we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights and the water running, but that's okay, cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. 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 Cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. In the hood, no, we ain't had much, but we made something out of nothing. And I remember being at school and I ain't had no lunch, but I made something out of nothing. Me and my brother saved every little dime we had to keep the lights and the water running, but that's okay, cause sometimes in life, you gotta make something out of nothing. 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 Sometimes in life, you gotta make something out of nothing. I made something out of cause sometimes in life, you gotta make something out of
Cloud e a DRX já sobreviveram ao lado alfa. Mas pro lado ômega tá chegando a galera nova, tá batendo a nossa porta. Are you excited to be back on the global stage? It was a long year, but I'm excited to show everyone my new tricks. I think Pankan and I will win over the crowd. Aqui em São Paulo, mas agora, para tentar mudar as coisas, o Redgas pela livre. The EMEA region isn't out of gas yet, so watch our race to the finals. We're gonna win the tournament and have fun while we're doing it. Be sure to stick around for our victory dance. Demais receber meu próximo convidado aqui comigo. Las, are you looking to make another Cinderella run? 去年は自分たちにできないことはないと証明することができたので、今年はそれ以上の結果を出したいなと思ってます。EDG has her sights on victory here in São Paulo. 如果你们低估我们的话，我会让你们输得很惨。我们是 EDG， 也是挑战者，但是我们会战胜每一个队伍。Guilherme, concentra! Tudo começa hoje, aqui em São Paulo. Lock in your favorite team and join the party. Hi, my name is Jesse Bash. I'm the IGL of Team Secret. Hello guys, I'm Dubstep from Team Secret and I play the Sentinel role. We have been really
training so hard for this day, and we did not really show so much in 2022. So I feel like this is our year. We trained so long for this, and we have made quite a few roster changes. And I feel like this team's chemistry right now is on a different level. So the first member is my captain, Jesse Vash. He's the one with the most experience in the team. He's one of my inspirations as well. He's like the father to our team, the one like leading the charge, trying to discipline all the players, including me. The second member is Borkum. He is the funny guy in the team. He makes these jokes that makes the team mood really nice. Third member would be Jeremy. Jeremy is one of the babies in the team. He needs taking care of, but he's a really chill guy. He has this mood that it's really smooth and cool. One of our newest member, Envy. He's one of the cool guys who I get to like have so much in common, and he's one hell of a player. With the addition of 2 younger players, the teams become more balanced with talent and experience. The younger player grinds more, so we are motivated by how they grind. The play style is a mix of discipline and aggressive. We can be aggressive early rounds. We can also be aggressive late rounds in the match. Depends on our enemy. I did not expect to be seen like one of the strongest teams. We are always the underdogs. We are trying our best to beat the best teams in the world. If they say we are like one of the best teams, I will humbly take it, and thank you so much for believing in us. I'm really excited to play against Team Liquid, especially Nats and Red Gerard, because we lost against them in our last champions. I'm not feeling any pressure, and I feel like we will be the one winning this series. I hope we show this beautiful crowd in Brazil a really great match, and see you in the server. Hello, my name is Redger and I am the team captain of Team Liquid. Yampi is really like funny guy in the team, and he's really like smart to find out the kills, like how he should do to play as a duelist. Sulkas is like really, you know, like that guy who can like do the unexpected things. He has incredible aim. And of course, my DJ Save, right? He's really like funny guy, smart guy. I really like him because he's like my vice captain and he's helping me a lot in the middle calls. I will continue like with the Nats. I think he's a really nice lurker and also like the guy in real life. I think he's one of the best lurker and the player on the Cypher and the Viper. I think he already proved it like several times. It's time to prove it again. My name is Nats. I'm playing for Team Liquid Valorant roster. To be honest, I like the schedule and the format of the tournament, that it's single elimination. You just have only one chance and you have to show everything what you have. I'm super happy that there is no champion anymore. I don't know, that agent, super easy to play. Sorry for saying that. I hope I will have a chance to show my Cypher finally. For me, like this season is gonna be the season that I want to win this with my boys, like the all tournament if it's possible. Like, I know it's maybe the dream that everyone can see and say, hey, you just want to win all the tournaments, you can't do that, but I can dream about it, so nobody can say that I can dream about that. I'm super excited for the game, for the stage, because that's the first time for me in front of the audience. I hope we'll get a lot of support also from the audience on the stage. And of course, vamos! Hello! At nandito na nga tayo sa day 7. It caught me off guard! Andito na pala tayo dito. Sa day 7 ng ating VCT Lock-in here in São Paulo, Brazil. Exactly. Day number 7, Kelly Welt. And pakilala muna tayo si Juicy Brucey. Dahil nagulat tayo, no? Nagulat tayo. Gulat naman talaga tayo kasi ngayon meron tatlong series. Yung mangyayari dito. Uminom ka ba ng kape? Uminom tayo ng kape, ng tubig, at kahit ano man pwedeng inumin kasi ito ay magiging isang mainit na labanan. And for sure, yung unang series ay isang biyaya. Let's say, a blessing for all the Filipino fans. You're kasi, Filipino fans. Filipino fans. Yung
mga kung sa Bisaya pa, Yes. pan ay tinapay. Pero sa ating pa nagsasabi dito ay it's finally time for us to witness the Philippine Pride, which is Team Secret, going into the first series, Kelly Welt. Ang mga kalaban nila ay Team Liquid. Pero hindi lang yan ang isang series na makikita natin Madami ngayon. pa. Meron pa rin tayong dalawa pa. Meron tayong NAVI versus Crew Esports. Tama Actually, yan. ito yung isa sa mga pinakaabangan ko rin dahil isang crew sa mga underdogs din na sinasabi nila. So, excited ako makita kung ano bang papakita nila ngayong lock-in series natin. Yes, and meron din tayong pangatlo, which is ZETA Division versus Leviatán. And Asian to. Maraming, actually dalawa ngayon dalawang Americas na team, dalawa din sa EMEA, and then dalawa ding Pacific. So, Battle of the Regions, ika nga. Exciting And, to, Bruce! Meron maraming mangyayari. But before we proceed sa mga mangyayari mamaya, pupuntahan muna natin ang balikan natin actually. Balikan na nakaraan. Yung nangyari in the battle for the semifinals na nangyari doon sa Alpha Brackets. So ito na nga, Bruce, no? So exciting conclusion naman para sa ating Alpha Bracket naman from NRG versus Loud. Talagang matinding laban ang nangyari at naganap, no? Grabe yung mga overtime, and I'm sure na napagod lahat sa pagpanood at tumindi yung excitement. Grabe. Kasi imagine naman, no, 13-3 sila sa kanilang first map, which is split. Actually, kinabahan ako nung time na yun eh. Kasi parang sabi ko, oh no, will NRG get the chance na makahabol? Pero talaga pinakita ng loud talaga sila dahil sa kanilang home court advantage din daw talaga. Well, exactly. And hindi lang naman yung home court advantage yung nagpapalamang talaga sa Loud. I mean, technically, former champions. So, gusto talaga lang i-prove nila na in this coming year, gusto pa rin nilang manalo and to prove their dominance. Sabi nila keep going for more. Amin to eh. Sa kanila yan. Amin and then, even with dalawa ng players na nagpalit sa kanila, they have now secured their semifinal slot. They are now going to be fighting against DRX, which is also, tatawagin nating Pacific Pride. And, yes. Enough about ano yung nangyari sa Alpha Stages, Kelly Welt. I think it's time for us na pag-usapan yung mga teams na maglalaban-laban for this video, for today's video, which ano is vlog? Vlog kasi to eh. Ito yung patunay na yung mga laban na natin ngayon ay kakapanood-panood talaga. Tama ba yun? Tama yung pagkasabi ko doon? Kapanu-panood? Kapanu-panood. Or like, ano ba? Ewan ko, basta yun na yung Tagalog doon. Ayun, so tama Ayan, yan. nakikita natin sa ating mga screens. Ayan, ang ating team matchup for today. Makikita natin ang Team Liquid versus, eto na, Team Secret. Team Secreto. And then yung pangalawa naman, binanggit natin to kanina, NAVI versus Crew. And then ZETA Division versus Leviatán. Now, dito kasi sa VCT Lock-in, Kelly Welt, I mean, kung makikita nyo pa rin, other fan favorites as well. Kung pupunta tayo sa day number 9, Sentinels versus Fnatic, isa din sa mga kaabang-abang. Pero since we are now on day number 7, yung una and the debut matches for all the teams na nandito ngayon sa ating Omega Bracket. Kasi for everybody na hindi pa nakakaalam, spinlet kasi ngayon dalawa ngayon eh. Spinlet. Spinlet. Hinati. Spinlet. Hinati pala. Number 1, meron tayong Alpha Brackets, which is yung unang nangyari. And then now we're gonna be having the Omega Brackets. And sa mga lahat na hindi pa nakakaalam, ang etong brackets natin, lahat ng games dito ay best of 3. Best of 3. So mahaba-habang labanan to. Mahabang labanan, pero saktong ikli lang kasi for the teams na matatalo ay wala na talaga. Ito na yung end nila sa run ng VCT Lock-in. Pero it's okay kasi ito lang naman ay parang introduction ng lahat ng players or lahat ng organizations na kasama for this year. And super excited na sobrang dami nila ngayon na maglalaban-laban doon sa Brazil and of all the places pa nga sa ibang bahyo pa ng mundo. Yes, tama ka dyan, Bruce. Pero ito na nga sa ating first match. Very excited ako dito because this is gonna be Team Liquid versus Team Secret. Ito na nga, kanina may napanood tayong VTR at sinabi nga dito ni, ano ba pangalan niya? Redgar. Tama ba pagkaka-pronounce ko? Yes. Redgar. Yes. Sabi ni Redgar na hindi pa daw ubos ang energy or ang spark ng EMEA because meron pa silang gagawin na talaga magugulat tayo. So, straight to victory march daw sila. Exactly. Ayan. So, makikita natin dito si Redgar at, of course, ang OG, Jessie Vash. Si Jessie Vash. Well, alam naman natin ng dalawa na si Jessie Vash, one of the pillars of Philippine Esports. He's 32, right? Kasi itong taon to, if I remember, he has played League of Legends, has played a lot of other games as well. And look at him now, already in the Valorant scene. I mean, di na natin kailangan i-intro tong taong to. And now, Kilalang-kilala na to Kilala talaga. And for Redgar naman, I mean, this guy also
also known as the IGL of the other team before, but now he's on Team Liquid. And very exciting to para sa mga fans ng Team Liquid, of course, kasi kailangan daw nila talaga ng major IGL ngayon. At dahil nandito na nga si Redgar sa Team Liquid, tingnan natin kung mabibit-bit ba niya talaga. Exactly. At mamimaintain nila talaga yung kanilang communication. Well, gano'n naman talaga. Kailangan ng comms na maayos yun ang sabi nila sa Team Liquid. Which is funny kasi, like, I mean, these teams probably have scrimmed before and di natin alam kung ano ba yung magiging results ng scrim nila, or this could be isang patunay for the teams na papakita nila ang kanilang lakas at kilos. Yes. Finally here in VCT LOCK. I mean, day number 7 pa lang naman, and we hate to see... Day number 7 lang? Day number 7 lang kasi mahaba-haba pa to pero we would like still to see yung Philippine pride to really get into that next level. Pero isipin mo parang star-studded din talaga ang Team Liquid dito, no? Nandiyan si Nats, of course, 'di ba? Ayan, so si Redgar, nasa Team Secret lang yung pinagsasabi ko palagi. Si Yampy, hindi, para balance. Para balance. Alam mo, para balance, kailangan balance tayo dito. Si Yampy, of course, si Solka, si Saif. Ayan, nandyan sila to balance everything out. So, aside from being a star-studded team, enough ba yun para maiuwi nila ang kampyonato? Kampyonato? Ibang klase ka naman. First round pa lang. Yay! First round pa lang ng Omega Brackets kampyonato agad. Congrats mo ako sa kampyonato. Congratulations Naalala sa'yo. ko yung word na kampyonato, guys. Oh my gosh, ito nagagawa sa akin ng Tagalog broadcast, of course, ng VCT Lock-in. Ayan, Congrats, Kelly Welt. So yun na nga, meron din tayong for a second series, it's gonna be NAVI versus Crew. Ngayon, i-introduce na muna natin yung teams, and then later on, when they finally get into the stage, we'll get to dabble more and get to talk more about their paano ba nangyari yung roster changes nila, and then paano ba yung atake nila going into VCT Lock-ins kasi mahaba-haba yung araw natin ngayon. It's gonna be 3 series again, so medyo maabutan siguro tayo ng hanggang 10 a.m. dito. Gusto ko lang i-clarify sa sinabi ni Brucey kanina na si Vash ay may isang nilaro na hindi siya league. Iba. Madami. Actually, madami. Meron ding league. Naglalaro din siya ng league. Nagli-league din talaga siya. Which is weird enough. Sobrang dami niyang esports na pinaglalaro talaga. And he's everywhere. Tas, of course, we can see here the side of Crew Esports. Of course, si Klaus, kilala din siya. Yung actually parang highlight ng team Crew Esports. Ayan, no. And then sa ating team Navi, si Suigetsu. Bakit kaya Suigetsu? Parang parang a little bit mix of Asian name. Mahilig to sa anime. Kita mo naman siguro the sa tattoo niya, pero itself. Suigetsu also, let's talk about this guy. He is arguably one of the few players na pwede nating i-compare kay Nats when it comes to becoming one of the best supports or anchors sa the scene of Valorant. Speaking of Nats, may nasabi siya na parang medyo dun sa sinabi na best support daw si Nats. Parang medyo may sinabi siya dun. Well, Suigetsu, may masasabi talaga Suigetsu dun kasi technically he's also one of the best support players na which he has proven himself time and time again ever since last year. So asaya nga lang hindi sila yung magtutuos in the first round. We'd love to see that. Pero if ever manalo yung Team Liquid, well, secret, gusto ko pa rin kayo manalo. Pilipinas pa rin. Hindi kami dito bias, pero go Philippines. Pero may chance if ever yung Team Liquid nga manalo, and then yung kuponan ni Suigetsu yung manalo, then there will be a chance to finally prove out kung sino ba yung pinakamagaling na support para sa kanilang dalawa. And baka magbakbakan lang sila over at Icebox siguro. Going naman tayo sa Bruce. I hate to cut you pero ang dami kasing exciting na matches na magaganap. So meron din tayong team ZETA versus Lev. Ayan, makikita natin sa ating mga screens. ZETA Division versus Leviatán. Ayan. And these teams actually, ZETA Division, our Japanese brethrens, and dito naman from the side of Leviatán, sila Ganbate! Sila ay from the Latin Americas. And for the side of Leviatán naman, they're one of the teams na who proved themselves na hindi lang sila yung hindi lang yung Crew yung actually yung teams na dominant over at the Latin Americas. Yes. So it's actually one Leviatán who's also been there trying to show up as much as they can. And for ZETA Division naman, they're a team na who wants to prove over at the Pacific na they are in a different server. Yes. Kung sasabihin ba? They are in a different server, pero the play style of them in Valorant is still something to look at here in VCT Lock-in. So yan na nga, marami pa tayong pag-uusapan when we get back. But before we go to our very short break, Kelly, going into Team Secret versus Team Liquid, let's predict siguro hanggang oras paningin mo na matatapos tayo dito. Philippines all the way, and I think it's gonna be a 2-1.
2-1. Yes. Philippines, kahit hindi mo banggitin yung pangalan Philippines, walang binabanggit na pangalan secret Philippines. Secret kasi, ba't ko sasabihin? Secret nga eh. Sikreto nga kasi yan. And then, well, I mean, I still want good games from both teams. I mean, kung sino mo manalo on our first series, it still goes to show we're gonna be witnessing isang magandang Valorant games, isang madaming Valorant games na mangyayari ngayon sa madaling umaga para sa atin dito sa Pilipinas. And madaling now, umaga? Magandang umaga? Magandang umaga. Madaling araw. Tama ba yun? Ayun. Yes, madaling araw. Yun, tama. Anyway, mas madali pa ang aming break kaya dyan lang kayo at babalik kami para sa Team Secret versus Team Liquid. More to come dito sa VCT Lock-In PH Broadcast. We just youthful and stupid. I can't get no usage of talk. It's smoke, feel like we fuck and we fight. By the end of the night, we'll be charged and overdone. So it's a hey, you're king of the youth. Tell me I'm right, I don't know what to do. Like, hey, yeah,
kids will be fools. That's how we love. We're just living our truth. Like, hey, yeah, tell me what to do. I feel like I'm blind. I'm just looking for you. Looking for you. Feeling so lost in my sky. Drop to my knees and pray and cry. How do I see through faded eyes? Who's gonna pick me up in time? There comes a time in almost everyone's life where you're just wondering, am I doing this right? And don't be stupid, keep on moving. If you forgot, then you're living your life. I know it's hard. Some days you feel alone and in the dark, unsure of who it is you really are, incapable of anything at all. So we say, hey, yeah, king of the youth. Tell me I'm right, I don't know what to do. Like, hey, yeah, kids will be fools. That's how we love, we're just living our truth. Like, hey, yeah, tell me what to do. I feel like I'm blind, I'm just looking for you. Looking for you.
Ikaw ba ako? Ang init eh. Ayun naman pala, welcome back to VCT Lock in PH Broadcast. Ako nga pala si Juicy Brucey at kasama ko ay nag-iinitan na si Kelly Welt. And kumusta, Kelly? Ang init sa Brazil! Mainit talaga sa Brazil. Gawa lang nasa rooftop na tayo ngayon para makita ang Team Secret Kaya versus pala Team maliwanag Liquid Live. ngayon. Okay, maliwanag ngayon. Umaga rin din doon eh. Yung sa mga kaibigan nating nasa Pilipinas at mga kababayan. Diyan muna kayo dyan. Relax muna kayo kasi ngayon ay mangyayari Series number 1. And finally, PH Pride, Team Secret versus Team Liquid. So, Kelly, pag-usapan natin ngayon. Maya-maya, makikita na rin natin yung mga players papasok na sa stage. But before we get into that, Kelly, ano ba yung mga ini-expect mo or ano ba masasabi mo sa dalawang teams na maglalaban ngayon? Ako for Team Liquid muna. Unahin natin Team Liquid, no? Since Save the best for last. bagong roster din nila to, di ba? So, bagong roster din nila to. So, sabi nga nila, kagaya na sinabi ko kanina, na star-studded nga daw itong roster ng Team Liquid ngayon. Ang tanong ko, is it enough for them to get into the championship? Yan talaga yung tanong, no? Is it enough? Is it enough? At enough na ba talaga ang pagiging IGL ni Redgar para dito sa Team Liquid? So moving on naman sa Team Secret, bago na naman roster to. So sa Team Secret, ang tanong dito, ilang taon ka na ba, Jessie Bash? Si Jessie Bash ay, yung masasabi nating taon niya ay taon para manalo. maging champion. Ayun. Ito yung taon na magiging champion. Sabi nga ni Dubstep kanina sa interview nila, no, na hindi nila masyadong napakita kung ano man yung dapat makita ng mga supporters ng Team Secret nung 2022. Ngayon 2023, it's their year. At tingnan natin, go Team Secret. Exactly. So yun na nga, sa lahat ng mga nanonood natin dyan, comment lang kayo dyan. Ipakita nyo yung suporta para sa mga players na bumoto na kayo. So kayo na bahala. Bumoto kayo sa ating comment section kasi meron tayong poll mamaya. Sino yung mananalo sa game number 1 sa ating first series? And gagawin nyo lang, ipipindutin nyo lang yung option doon, Team Liquid ba or Team Secret? So kayo na bahala dyan. And pag-uusapan natin this time, let's talk about, we've talked about yung mga gaano sila ka-excited sa laro nila, ano mga strats yung gusto nilang ipalabas. This time, Kelly, let's talk about yung composition and the gameplay of a Team Secret and Team Liquid. So, kanina may binabanggit ka sa akin about their map picks on the previous season. Pag-usapan natin yan. So, let's start with sino ba gusto mo simulan? Team Liquid o Team Secret? Punta tayo sa Team Liquid muna sa the international part, no? So, ang map picks nila before is Ascent, Haven, and Fracture. So, sa Team Secret naman, they have Haven, of course, the Icebox, and Ascent. So kita natin dito pareho silang merong Haven and Ascent. Now that's actually good to know, Kelly, kasi in VCT Lock in so far, of all the maps that we've been playing, Haven actually isa sa mga most picked maps ngayon, and a map that is heavily favored on the attacker side. So makikita natin after this pag-uusap natin, kasi excited na rin tayong lumabas din talaga sila. Pero gusto na makita yung paglakad nila eh. And then siguro may magdadala kayo ng adobo. Dati may luksong baka buff si si Team Secret. Tingnan natin kung ano kaya yung bagong intro. Alam ko kung ano yung bago. Ano yung bago? 1020. Hindi mo alam yun? Oh my gosh. Ano yung 1020? Yung Chinese garter. Chinese garter. Gets ko naman yan. Pero yun naman 1020 yung kasi pangalan. para Tagalog na Tagalog, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100! Okay, so when it comes to 100 naman, let's see if Team Secret, as long as they continue this tournament run dito sa VCT Lock in, tingnan natin kung isa sa mga players ba nila ay maka-cap off na more than 100 kills. Kasi, so far in this tournament, Kelly, pag-uusapan natin, one of the players in DRX, actually from Korea, is Buzz, na currently on the top tournament fragger with 148 kills in total. So let's see if yung Team Secret, sila ba ay papakita rin nila yung ganong klaseng fragging mechanics na mechanism or mechanical skills. Mamaya super excited to see that. Pero right now, Kelly, kita na nga natin yung Team Secret at Team Liquid ay finally lalabas na sa kanilang mga lungga at pupunta na sa stage at para hindi ko kinaya ang lungga na sinabi ni Juicy Brucey. So titingnan mo dyan, lalabas sila sa isang parang isang madilim na parte. Yes. Tapos maglalabas naman. Ayan na nga. Tapos isumo natin si Envy tsaka si Jumpy. It's Jumpy. Ayan. Jumpy kasi tumatalon. Ayan, si Envy pero nakikita. Gets mo ba? Ayan na. Eto na, si Jeremy at si
Safe o ba o safe? Well, yung dalawa naman si Jeremy bilang flex ng Team Secret, and then yung operator naman from Team Liquid is Safe, and then dito naman si Jesse Vash at si Redguard, yung dalawang IGL/captains. Yung lalabas na ngayon si Jesse Vash bilang support ng Team Secret, si Redguard naman bilang controller, and right now Dubstep and Nats. Actually itong dalawang to, the people or players na kilala ng mga tao. Dubstep, the Filipino Jet, kung ika nga, and then Bakit kaya hindi dala ni Dubby yung penguin niya? Baka over luggage na. Baka gusto niyang iba yung iba yung buhatin niya, yung frags niya, yung kill source niya. That's a good idea. Ayaw niya na marami siyang binibit-bit niya. Gusto niya 100% focus. And then here we are. Magkikita na yung dalawang coaches natin, si Warbirds tsaka si Emil. Si Borkum, It's Borkum time, sabi nga ni Vil. Oo pa. Sasabi pa nga ni Tropang Vil. Ayan, meron pa nga silang heart camaraderie and friendship. Yun na nga yung lalabas right now, Kelly. I love it. Let's talk about this one. Dubstep siguro being Filipino Jet. So, yes, the Pinoy Jet, but he's gonna be the Sentinel for this. The Sentinel. Yun nga yung sabi niya kanina sa interview that he will be playing as the Sentinel main. Supposedly for Team Secret right now. So, excited to see kung paano rin sila showing up their new strategies siguro going into VCT Lock-in, kasi ito yung debut match nila for the year 2023, and in this split, the first tournament ng dalawang teams na makikita natin yung bago sa kanila. Sabi nga ni Dubstep kanina, marami pa silang papatunayan ngayon 2023 para sa Team Secret nga, Kaya lahat ng mga sumusuporta dyan for Team Secret, don't forget to comment down below. Don't forget to comment down below. And, bumoto na kayo sa poll natin. Kung pag-uusapan naman dito natin yung Team Liquid, si Nats isa rin sa pinaka, one of the most highlight players coming in from Gambit na, been champions before, and who's got a very long run here in VCT naman, and arguably one of sinasabi nilang one of the best support players, and according pa nga sa kanila, Cypher is into the meta this time. Yes, so, kasi wala na yung chamber Exactly, so parang excited na rin siya ipalabas yung Cypher niya, yung pagka-Cypher mania, the CCTV man. And here we are, we're gonna be going into the map picks already, and Team Secret will first be banning Ascent. Kanina, binan naman ng Haven. This time Haven as well, and it's actually from, basing on the performance of the Alpha bracket naman, Ascent has been I told you, there's gonna be an icebox for this one. Team Secret loves this map. It's Borkum time. It's Borkum time. Makikita na talaga natin dito yung mga Viper, yung mga Sage siguro. Yes. Si Dubstep na yan, siya na pahala. And over at Icebox, this will be Team Secret pick, and then Team Liquid will be playing as Fracture. Attackers. Next is Fracture. So, yes. With Fractures naman, it's currently the third most pick or fourth most pick dito sa VCT Lock-in. Look at this ban, Bruce. Pearl map ban. So, may split ban din tayo. So, ang decider map natin will be obviously, ano ba? Naguguluhan ako, Lotus. Ayun, lumabas na rin. And finally, we're showing, and eto lang, Kelly, side note for everybody watching. So far, yung mga maps natin, it's mostly, when it comes to yung mga maps na lalaroin natin, Icebox, Fracture, and Lotus, start with Icebox. Icebox, so far, yung mga attackers starting out, most of them have a 60% win rate. Win rate, yes. As attackers, and now as defenders, it's a 40% win rate. And then, most successful heroes dito, agents, is super excited to say this, is Sova, 100% win rate so far. 100% pick rate so far in Icebox. And parang makikita natin, Jesse Vash, yung of course, the Sova main of the Pinoy Sova main. Lalabas talaga dito. Dito na tayo sa ating Prime Gaming Agent Select. Ayan na. We're gonna be going into that in a bit. And so far, makikita na natin yung mga hovers nila. There's gonna be a Sova, of course. Tingnan natin, i-wait natin na ma-lock in na nila yan, this is gonna be a KO pick for Envy. Actually, yung KO, parang most pick agent din siya ngayong lock-in natin, Actually, ang daming nagki-KO ngayon. He's part of that, but then the most pick agent so far in lock-in is surprisingly Killjoy. Killjoy with a 68% pick rate so far VCT lock-in. Isa lang masasabi ko dyan. Papatayin. Or papatayin nila yung Ligaya. Tingnan natin kung sinong Ligaya ang mapapatay, kasi kasama natin ngayon din ang ating mga casters ay si Dax and si Ray. So Kelly, ready ka na ba? And our casters ready? Ito na nga, Game 1, Team Liquid versus Team Secret. Dax, Ray, kayo nang bahala dyan. It's your time to shine. Sabihin ko, vamos. Vamos! At magandang gabi sa inyong lahat. At ikakas na nga natin ang tunay
battle Pinoy Pride. Team Secret versus... Di ko alam eh. Di ko alam eh. Wala na Team Secret na yan. Ano ka ba? Ako, Ray, masasabi ko lang, to quote one of our national heroes dito sa Pilipinas. It's time! Shoutout sa nasa kabilang kanto lang talaga dyan. At dito tayo, ladies and gentlemen. Team Secret versus Team Liquid. Best of 3. Pero alam natin, di ba? 2-0 na yan. Para sa Team Secret. Ano kagad? Kung ako yung Team Liquid, mag-i-empake na ako ngayon. Kukunin ko na yung mouse ko, yung keyboard ko, yung GPU. Tapos, kukunin ko na lahat. Pero, big shoutouts lang kay Yampy. Gusto ko lang malaman kung single ka ba. Ito na naman tayo. Sabi mo, di ba, ano yung height requirement para sa'yo? 5'9" pataas. Tingin talaga sa taas. Pero ito, Team Secret map pick. At syempre, umpisa pa lang, Ray. May oras tayo mag-history lesson na real quick eh. Team Secret, maganda yung success rate nila dito sa mapang to. Especially, kakatalo na ng Paper X no off-season. At huwag natin kalimutan, sino ba ang kalaban nila dati sa international tournament? Gambit Esports. Sino nandun? Si Nats at si Redgar. Sino kalaban nila ulit? Yun ulit. Mauulit pa? Syempre, Team Secret yan. Ayo, natalo na. Bakit ba kung ako Team Liquid, bakit ka pa ako pumili ng Icebox? Oh, wag na. Dapat wag na. Dapat, pumili ako ng ibang map. Malay mo, bigay kagad to sa Team Secret agad-agad. Pero yung Fracture, question mark, real talk lang. Langanin. Pero to, sure win. Pero pistol round kasi natatalo talaga yung Team Secret, guys. So, expected na yan. Diba? 2023 na, bagong Team Secret na. Bago na ba to? Makikita na natin mga pistol win ng Pilipinas. You can't spell pistol without Philippines. Gawa-gawa ko yun. Galing, diba? Pero bigla, Jessie Bash talaga! Mauuna, birthday buff! Invi on the board! Jessie Bash on mag-take down again! Si Nats lang natitira dito na sa maze. 2v1, dubstep handa na! Si Invi nandun lang sa kabila. Walang kadulis-dulis dito sa side ng Team Secret. Pero bantay lang talaga dun sa may A site. At ano na, Nats? Saan ka mag-alert kung ikaw lang mag-isa? Tinext ko kasi yan, magbe-break kami kapag pinanalo niya. Kaya tignan mo, Team Secret kagad. Alam mo na mangyayari, Pinoy Pride, it's live. Ayun na nagtatanong, nasan daw si Vil? Nasaan ba si Vil? Nasa kabila. Nasa kabila? Okay. Tapat lang na to. Gusto mo, Oy, Vil, kamusta ka dyan? O, di ba, sinagot kami. Oo, men. Siyempre, tatanong natin, asan si Taylor? Di ba kung si Vil nasa watch party, si Taylor nasa beach party. Grabe talaga. Si Terror, ano ngayon eh, no? Kung merong Boracay Jet, may Boracay Killjoy. Kala ko Boracay Caster, pero pwede na naman. So kami, the Troubadours, dito naman tayo para sa Team Secret. Ba, syempre, para sa Pilipinas to. At Team Liquid, sige nga, Stinger Rush, Force by raw. Para lang may laban pa sa Team Secret. Kita natin daw, ready na naman Team Secret doon sa may backside, doon sa may screens. Naghihintay lang, Jeremy daw mapapadrop off muna. Yampy, syempre, tangkad, high ground muna. Pero, classic lineup yan. Alam naman natin, di ba? Jessie Bash yan dinaan sa edad, dinaan sa maintenance, dinaan sa Centrum Complete, dinaan lahat. Dinaan din sa stress tabs. Lahat dinaan ni Jessie Bash. At sabi nga niya, di ba, nagtitweet siya, nag-update. Sabi niya, easy. Wow, ganun? Habang nag-line up, tinake niya, easy tweet. Ang galing. Tapos may post pa sa Facebook, diba? Pero ito na, Nats, Snakebite, Redgar, mga kalaban na 3v3 na to. Ito na si Invi, the boy wonder. Tatlo na naman para sa kanya. Walang makatalo. KO nga, taga-knockout. Ang pamansang kamao at 4 para kay Invi dyan. 2-0 Team Secret. Yun yung magiging scoreline talaga ng series na to eh. Alam mo na. Kung all my bags are packed and I'm ready to go, Team Liquid. Ay, alam mo ba si Invi? Alam mo kung bakit ang lakas niyan? Kasi nakita ko yan one day bago sila lumipad. Tapos? Alam mo kung ano ang binili niya? Zara. Wow, grabe. Sabi ko, branded. grabe. Ganito na pala pag Team Secret, yung mayaman. Siyempre, nakita mo diba yung mga picture nila? Nakasuit, nakatay. Sana all. May pera ka bang ganon? Wala. Caster lang ako eh. Caster lang, appear lang yung bayad sa amin dito eh. Ano kami, happy to be here, diba? Yes. Masaya lang na maging dito. Pero, 7 kills na oh. Invi, kita mo, ready na siya magpatay ng computer sa home shop. Ayun. Naka 360 Hz yan, balita ako eh. Grabe. Sponsored kasi yung Team Secret eh. Sana all, pengi naman kami. Pero alam mo kung bakit din? Siyempre yung Team Secret dati puro oldies eh. Pero ngayon na yung mga youngsters na diba? sila. May new gen, may old gen. Di ba ganun yun? No. Ganun yung season 2.
Tapos dapat nandito si Lenny, dapat papakitaan niya yung biceps niya, tapos baka suntukin niya yung mga team lead, bugbugin niya si Solcas. Isa yung bouncer, parang tipong tinatalo yung Team Secret, titingin lang sa masama. Alam mo na, wala nang palag-palag. Pero grabe Team Secret no duelist composition para sa Pacific League. Kalala pa natin dati, puro duelist, puro laban. Solcas daw, pulado nga na, wall pa nga para lang makapwesto. Ang ganda na naman scan dito ni Jesse Bash, pero ngayon nahuli na si Invi Yampi, sinisira muna yung pader dyan. Pero Borcom, mukhang nag-ooras na sana. Team Liquid may man advantage, pero ito na naman si Jesse Bash para sa kanila. Jeremy on the board, 2v2 na to. Nats Yampi, dito lang sa sulok. Saan kayo tatakbo? Wala talaga kay Jeremy dyan. Uwi! Uwi na kagad, Team Liquid! 3-0! Nako po, bakit nyo kasi hindi binan yung icebox? Ma-pride kasi kayo. Parang ex ko lang. Wow! Ay, Name sorry. drop? Name drop? Sorry, wala akong ex. Kunyari lang yun. Di po ako talaga nagka-boyfriend eh. Ano ka pa? Ano yan? Hindi ko alam. Feel ko parang pinigilan mo yung sarili. Siyempre, kailangan sabihin mag-ingat. baka hindi na tayo makapag-cast ngayon, di ba? Okay. Pero ang galing, ginawa na namang bata ng Team Secret tong mga taga-Team Liquid. Team Liquid, keep up naman! You can... Tingnan mo, may sinabi siya. Oo. Sabi niya, Pare. Peace bomb. Akala may sinabi siyang masamang words. Parang kay Wits dati. Bawal sabihin yan. Bawal sabihin. Pero nalaman yun yung mga sinabi ni Wits. Sinabi din nila yun. Yung masaya pa nila sabihin tayo bawal eh. Pag translate natin, medyo tayo yung GG eh. Sabi niya, hey, I just met you. And this is crazy. So But here's my 3-0. So, uwi na, Liquid. Ikaw pa na yung pop princess ng Pilipinas eh. Okay ka talaga eh. Good start na naman sa Team Secret. Dito natin pa, may operator pa dito si Pari Dubstep. Hindi na nga siya naka-jet. Pero mag-killjoy operator. Tapang eh. Sure na yan. Siyempre si Dubstep yan. Basta Dubstep, hindi nagmimintis yan. Kung ganyan din ako kagaling mag-operator, baka ginaya ko na siya. Pero to si Yapi, ba't ka nangunguna? Ba't ka nagdo-duelist? Di sa'yo bagay. Bakit? Ikaw soba dyan, di ba, dati? Gusto niya eh. Gusto ba niya? Sige, kung saan ka masay, follow your heart. Ganun talaga. Ikaw yung mag-a-adjust. Sino mas pinababa dito ng Team Liquid? Dito si Nats. Dito na si Redgar. Sino magdudulo sa kanila? Ako. Team Liquid Para Ray talo Ray. kagad, tapos Team Secret na yung mananalo, men. Totoo. Nakikita ko na to. Team Secret, first series pa lang, tuloy-tuloy na yan, di ba? Kita mo na yung kinabukasan. Kaya ang ingay dun sa kabila, sa tapat natin, Oo nga. panalo kagad eh. 3-0. Siyempre, civil na sumisigaw yun. Siya pa lang 70% na nung audio na yun. Siya lang maririnig mo talaga. Pero rinig na rin saan yan. Na ang Team Liquid kung saan sila pupunta. Mga B-side nga, gandang lurktod kay para kay Redgar. Fair 5v4. Papalagwa dito ng Team Secret. Final command handa pa rin ng flashlight. Sa makakuha nga ng isang Team Liquid. Nakakuha pa rin ng isa pa. Ayun nga, makakuha na rin ni Redgar dun sa mid. Ang pitas, Jesse Bash with a 1v3 situation. Siyempre, kaya niya to. Sanay na to. Lahat ng laro ginagawa niya. Pinaglalaro na sana yung position dito. Huli pa nga si Redgar. Dalawa na lang. Kailangan dito sa kabila. Green box para kay Nats. Yung nahirapan daw. Masyadong maraming kalaban. At si Nats na ang makakuha ng kill. Pinagbigyan muna. Kasi nga ganun sila FPJ. May nagsabi dito, bias daw ang mga kasus. Totoo naman. Ang toxic daw natin. Totoo naman. Ang tawag dito, ano ba ang itong site na to? Ito ay Valorant Esports Philippines. Ano ang lingwahe natin dito? Tagalog. Filipino? Oo. Sino ang Filipino team dito? Team Secret. Diba? May lahi si CF, sabi nila. Pinoy din. Pero kung ayaw nila dito, lumipat sila alam mo saan? Sa Twitch or kaya sa YouTube nung English broadcast. Libreng-libre, guys. Libre lang ating manood dito. Nakikinote na nga ito. Ito yun eh. Ang kwento sa amin, syempre meron tayong courtside reporter doon. Shoutouts to Mika Fabs. Na sabi nila, bias yung crowd para sa Team Liquid. So, syempre, kailangan natin bawian, di ba? Lugi yung Team Secret, walang nagsusuporta sa kanila. Puro mga haters. Ayan. Dapat dito tayo babawi. Kung Pilipino, kapwa Pilipino ang chinecheer. At sige, ano ba? Alam mo, dati ko pa sinasabi, kasi nung unang panahon ng Valorant, 2020, nalimutan ko nung kailan lumabas. Basta nag-Hunter's Fury si Jesse Bash, sure yan, ng isa. At ayun, di ba? Walang money back guarantee kasi sure sigurado ka na eh. Siyempre, ilang beses ba nag-Hunter's Fury si Jesse Bash na hindi siya nagmimintis? Ngayon, malaking example, pero nga lang si Nats nang nalaban. Kaso Team Secret, too easy, hawak-hawak lang ang mga sheriff. Pero buhay pa kagad si Yampi, tsaka si CF. Pero sa likod, tumama si CF. Talagang mapagbigay ang mga Pinoy para naman daw may highlights sila sa TikTok. At ngayon, si Yampi na lang makaklatch niya ba yan? Siyempre, mahirapan. Tingnan mo, pinagpapawisan, oh. Hirap na siya, oh. Kitang-kita mo, kumikintad yung mukha. Eh, paano kinakabahan? 1v3
dito, pwede pa silang matalo, katry pa niya i-clutch. Isipin mo, baka pasmado pa nga. Biglang madulas na lang, pero ito yan, fragment. Delikado ka dyan. Invi, Jesse Vash, sila na lang. Naghanap kung saan pwede nila mahuli dito si Yampi. Talon-talon ka pa, Yampi. Ano ba makuha mong angle dito? Jesse Vash doon muna sa high ground. At syempre, handa na dito. Inintay lang konti yung Team Secret. Sana may utility pa sana sila pwede gamitin kay KO. Pero wala. Top muna. Pero hindi. Hindi magpapatalo dito si Yampi. Ayan na rin. Yung 0 point. Na-suppress. Nahuli. Na nandyan lang sa may green. Binantayan. At mukhang si Jesse Vash talaga. Tatlo pa nga. Ang dali lang talaga. Parang kung si Jesse Vash ka. Syempre, ilang taon ka na. Diba? Nakita mo ba yung latest video ng Team Secret? Gano'ng katanda na? Ano yan? 18. 10 years ago. Pero, Jesse Vash, dinaan saan? Maintenance na naman. Dinaan sa edad. Ilang taon pa lang yan si Yampi. Balita ko, 22 pa lang yan, 23. Tapos si Jesse Vash, ilang taon na. Agwat nila nasa 10 taon. At tignan mo, dinaan lang sa tutok. Si Coach ang tuwang-tuwa. Si Coach! Ano pangalan na, Coach? Si Warbirds. Oh, yun. Yeah, mag-disappoint kayo. Bias kasi kayo. Kami dito kami. Bias din kami. Kita nila, diba? Parang, okay. Tapos, butit pa tayo. Cheer ng cheer, diba? Butit pa tayo. Hype at hype talaga. Team Secret, simula pa lang. Maganda na. Sabi sa'yo, New Year, new Team Secret, pistol pa lang, diba? Panalo na. Kaya talagang itong Team Secret. Kasi napaka-supportive ng crowd eh. Biruin mo, si ano lang, yung hater, si Joshua lang. Eh, paano letter J yung pangalan? Hindi nyo ba in-expect na ganun talaga mga letter J? Tignan mo si Wendell dito, sabi niya mananalo Team Secret. Wendell. Pwede ba dito? Dito ka sa may mic ko sandali. Wendell. Sige na, Wendell. Wendell, habang timeout, ano ang prediction natin dito sa series na to? Yun! Ano score? Yan! Well, okay guys, narinig yun na ang Wendell Predicts. At alam naman natin, siya ang tunay na Nostra ng Pilipinas. Ay, oo, mas magaling yan kaysa Nostradamus. Sa predict nga niya kailan mag-end yung mundo eh. Alam mo kung kailan? Kailan? 2023 daw. Next year. Ngayon na pala. Pero makukuha muna kasi ng Team Secret yung panalo nila sa Team Liquid bago mag-end yung mundo. Ano ba? Mag-champion sila sa Lock-in, mag-champion sila sa VPL, mag-champion sila sa Japan, tapos dahil mag-champion sila sa lahat, ma-announce yung champion sa Manila. Ay, sorry, linik ko na kagad bigla ang storyline natin dito. Oo, syempre. Oy, see you pala sa Korea. Oo nga, tara. Oo, tara, Korea. Anyong ano sa'yo? Ano doon tayo sa Solgyup Salamat? Oy, alam mo ba, merong mga aya ng samgyupan. Pero mamaya na yan, dahil ngayon mag-aaya na rin ng samgyupan ang mga taga-Team Secret kapag sila ay nanalo nga. Pero syempre, tignan mo naman para sa side ng Team Liquid. Wala nang baril, kawawa naman. Diba? Naawa talaga yung Team Secret dyan. Pero bakit pa sila maawa? Bias nga yung crowd sa Brazil. At least dito sa Pilipinas may bawi. Kaso nga lang si Yampi, nakapitas kagad ng kanyang what so-called mga knives. Mapagnugay. Si Dubstep pinagbibigyan. Ito na, may rifle dyan. Gusto mo, Yampi? Pulutin mo na lang. Pero siyempre, kailangan natin bantayan dito si Safe. Meron siyang rifle na nakahawak dito. 4 na ultimate pa ang handa dito ng Team Liquid. Nakapwesta naman na ang Team Secret sa itaas. Ito na naman daw, suppress na naman para sa Intel. Nakatambay lang yung Phantom mo. Nasa gidli lang. Pwede pa pulutin. Masyadong enticing. Pero Resurrection, ayun na. Jeremy, binalik si Dubstep. Bring him back to life. At Team Secret, nakuha pa nila yellow control. Marami silang in-invest para lang makuha yung rest na yun. Rotate nga ang Team Liquid, pero handa pa rin yung TS dito eh. Hirap na hirap si Yampi. Siya na ata nag-IGL. Siya din nagduduwilis. Lahat na lang ata ginagawa niya. Kulang na lang maging 30 seconds left. Wala lang. Maging jowa ko. Yun na lang, kulang sa'yo, Yampi. Masyado, yung list of crushes. Ang alam ko si Redgar usually ng IGL, yun tuloy, shot call, patay ka kagad dito sa round na to. Team Secret, 4v2 na kagad dyan. Siyempre, gun advantage. Siyempre, Team Secret yan. Huli ang isa si Safe, pero dito sa high ground, ano na, ikot pa harap, ikot pa likod. 10 seconds, paubos na oras, at paubos na nga ang Team Liquid dito. 5-1. Basic lang yan. Parang di pinagpapawisan ng mga taga-Team Secret. Paano? Titiba-tibayan sa Baguio. Ano? Talagang sanay na sila sa malamig. Oo, di ba nag-photoshoot sila dati sa may mountains? Oo, yun. Alam mo na, yung Team Liquid, tingnan mo, kabadong, kitang-kita mo sa mukha pa lang. Paano? Ang ingay kasi dyan sa venue nila. Oo, tahimik mo na kayo dyan. Tahimik lang tayo. A moment of silence para sa mga katulad ng letter J. Oo naman si Jay. Ay, kawawa naman si Jay. Parang puro problema yung mga J mo sa buhay mo. Lapit na. Lapit na talaga.
yan. Yung mga letter J na yan. Pero syempre, may alam ako isang the only exception. Sino? Ngayon. Ayo. Si Current. Si Current, pero big shoutout kay Current nga na quiet lang kayo, di nanonood, kaya pwedeng magpakabayas din sa Team Liquid. Hi nga pala kay Yampy. Yan, ayan, si Yampy kasi letter J na tinutukoy ko. Pero alam mo kung ano talagang masarap na pagtutukoy dito? 5-1! Ready ang Team Secret. May intel kami, sabi. Palong-palo daw Team Secret eh. Oh, di ba? At alam mo, kwento sa akin ng isa pang letter T na team. Talon. Na sa scrims, dulog ng Talon yung Team Liquid. So ano pa, di ba? Basic lang yun para sa Team Secret kung Kappa, ka-SCA, tumatalo sa kanila. Pero ito na, lockdown muna para lang makakuha ng space, gumagawa ng space dito. At si Yampe, makakapush na rin. Dalawa pa nga dito yung Borkum. Hands up! Wala! Huli dito na lang sa Megidlitin. Si Solcas nga, makaset up na ng wall. Protection muna bago umaksyon. Dito ang Team Liquid. Konting lineup pero hindi pa naman huli din ng Team Secret. Viper Spit. Jesse Vash dun sa sulok. Hinahanap niya kagad dito si Nats. Pero nahuli pa niya ni Redgar dyan. 5v3. Jeremy, siya naman next. Dito sa audition na to. Pero si Redgar, muntik pa nga makakita ng isa. Invi daw finding Yampy. At dito naman sa may base control. Sana para sa si Invi. Binabantayan dun mismo dun sa orb. Eto na rin si Dubstep. Yung operator makakuling na isa. Low HP. Konting hinga. Konting pitas. Isang patak lang. Kay isang katutak dito pa kay Dubstep. Mapapatay pa nga niya dyan si Nats. At Redgar, saan na ang target mo? Eto na si Davido. Hinahabol pa nga pero na-scan na rin. Hunter's Fury malapitan. Tinutukan. Pero hindi mo tatamaan. Dabi, asan na yung angle mo? Ayun na nga. At syempre, na-half na yan. Sure na yan sa Team Secret. Redgar, ano yun? Kahit naman mag-Hunter's Fury, talo pa rin. Nag-effort ka pa, wag na next round na ulit. Team Secret lang sa kalam. Talagang itong adobo gang na to kasi may kasamang kare-kare ng handaan. 6-1 na nga. And so far, talo ang Team Liquid. Alam mo kung bakit na ibig sabihin talaga ng TL? Ano? Talo Liquid. Yun talaga. Sasabihin ka na sana, talo lang eh. Talo lang? Talo lang. Pwede na yun. Pero talo ang Liquid. At tignan mo, ba't ka galit? Huwag ka magalit, coach. Uwi na kayo. Sila. Asan na yung watch party natin? Nasaan na si Vil? Nasaan yung takeover? Doon. Doon? Tara. Mamaya punta kami. Pagkatapos ng mapan, mag-aahay tayo doon. Oo, sasabihin natin ay vamos! Vamos! Yan. Uy, baka naman kung may nanonood taga Team Secret, hello. No. Nandito lang po kami sa tapat. Sinasabi na namin na pupunta kami mamaya. Real talk ka ba? Akala na nagjo-joke? Hindi guys, nasa tapat na magkatapat lang kami. Promise, as in studio at yung watch party. Nasa parehong São Paulo, Quezon City. Yun. Diba? Pero bro, di ba maraming shorties dito around Katip? You know, Barrett. It's like, nandun yung Araneo, nandun yung UP, at ayun si Dubstep, oh. Operator na naman. Sabi nga, di ba, tapang killjoy. Wala siyang ka-dash out, wala siyang pang-out, wala siyang takas, pero hindi niya kailangan lahat yun. Kasi siya, ang bida ng yellow ngayon. Talagang okay lang maging bida-bida. Basta si Dubstep. Kasi di ba may adib-adib? At ngayon nagra-rhyme yan sa Dubstep. Pero habang si Dubstep ay sobrang seryoso, hindi siya nagsasalita sa sobrang focus niya. Ito mga miyembro ng Team Liquid gusto nang umuwi. Pero nga lang, Yampy, ba't huwag mo galingan? Matatalo naman eh. Huwag mo na galingan. Kaso ngayon, looks like Borkum takes down Redcar at si AF na lang kagad natitira. At tignan natin kung mga-clutch nito mukhang medyo itong Team Secret. Sabi, huwag na natin silipin, maawa naman tayo sa kanya. Yaan natin siya gumawa ng highlights, Dax. Ito na yan, pang TikTok ko. Sheriff compilation, safe. 12 seconds, 4 targets. Diba? Simple lang yun. Pero ang ganda sobrang ng depensa dito ng Team Secret. Napatay pa nga si Safe doon sa dulo. 7-1. One-sided affair. Diba? Ganito tayo pag nag-unrated eh. Oo nga eh. Tayo yung 1. Tapos si Asura yung nagbubuhat. Oo, tayo taga-KO lang, taga-wala lang. Ako yun, kita mo si Solcas? Oo. Ako yun. 0-7. Uwi na. Ano siya? Ano ka ganyan? Ano siya? Support player. Kaya pala, Solcas ang pangalan niya. Letter S. Support. Andyan siya para tumulong. Ano yan? 2 assist lang? Medyo malamig talaga kay Solcas. Paano nagsho-shorts? Dito, sa LAN. Gininaw dun sa stage. Gininaw yan. Ang kwento raw, mainit nga doon sa venue eh. Kailangan na ng electric fan. Kaya pala pinagpapawisan si Yampy. Teka, punasan ko. Kasi lapit na umuwi. Baka umiyak ka mamaya. Gamit ng yun yung tanong. Pero ito na, Jessie Bash, asa na yung money back? Karating natin, muntik na! Mapatay pa! Ang dalawa na tag naman si Redguard, si Soulcast. Mapapahil nga. Si Soulcast, support sa sarili. Pinil sarili, 30 HP per Envy. Di namin nakita yun. Okay lang. Sabi nga, di ba? Mapagbigay. Ano yun? Street yun. Sa may Quezon City. At syempre, itong Team Secret. Nabigay nga yung B-site.
Nag-aanta naman sila mga retake no dun sa high ground at si Dubstep na naman. Maganda yung angulo dito at mas maganda pa yung shot kay Nats. Konting lurk. Sana dito sa side ng Team Liquid per Team Secret kayo naglililis lang dun sa side mismo. 4v2 na kagad labanan. Redguard, nascan pa nga ang bago mo si Ryan Dart at safe. Ano na gagawin no? Play safe. Wala dyan para kay Jesse Bash. Team Secret. Kitang-kita natin. Celebration na. 8-1 pa lang scoreline eh. All my bags are packed and I'm ready to go. Uwi na kayo, Team Liquid. Oy! Record mo nga yan. Lagay mo sa Spotify. Uy, wag ba ma-record tayo ng kung anong pinagkakanta ng mga casters sa Tagalog. Pero sure ako, kahit si Envy nag-whiff, ano ba naman ang isa sa 4 na miyembro ng Team Secret? At ito na! Ayun na sila! Asan si Phil? Kita ko si Phil! Ayun o! Ayun guys, hinahanap nyo diba? Andun! Nasa viewing party! Mamaya, may cameo rin tayo dyan. Oh, mamaya punta kami dyan. Sinasabi namin sa'yo, kahit may entrance fee dyan, pupunta kami dyan ni Dax. Pero alam mo ngayon, kung ano naman problema. Ngayon pa lang nag-time out ng Team Liquid. Kung ako yung coach nila, kanina pa ako nag-time out eh. Talagang... Diba? Dalawa coach nila. Sino? Diba yung may kapatid siya sa ibang team? Talaga? Oo. Sino kapatid niya? Pas sila. Talaga? Oo, totoo Niloko yan. mo ba ako? Hindi, totoo to. Sino kapatid niya? Kalmutan ko. Basta alam ko yun yung name. Dalawa silang identical twins. Sabi nila, gusto mo maging coach. Ako rin gusto mo maging coach, diba? Pero anong gagawa mo kung kino-coach mo yung talong team? Di wala. O di wala. Alam mo kung anong kailangan na, sino pa yung ibang coach ng Team Liquid? Sino? Yung nasa comment section natin. Totoo, kailangan turuan eh. Kasi kitang-kita natin, pinibasic lang ng Team Secret. Kung gusto mo talaga ng tunay na usapan ng Valorant. Ito pa, walang duelist yung Team Secret. Partida. Partida na yan. Okay, sige. Sabi ko eh. Pero joke lang. Pero ito yun Ito ay viable comp talaga sa Icebox. Yung KO, siya talaga ang nagiging duelist dito. Si Dubstep rin nagiging duelist as a killjoy. Yung first contact, yung anchor talaga. And kita natin Team Secret, mahilig lang sila dun sa likod. Kasi dun sila malakas. Backside control. Wala naman magagawa yung Team Liquid. Anong entry pang iniisip dito ni Yampy kung wala siyang makuha at all na space Kung nakapwesto lang yung Team Secret dun. At saka ito pa, Dax. Mas, yung sa lineup ng Team Secret, mas controlled, di ba? Kaya nga hindi sila nagdo-duelist. At dati pang meta yan. Pero nga, di ba, kahit lagyan mo ng changes yan, Team Liquid, babagsak pa rin kayo. May nagsabi, ano to, ibig sabihin ng Team Liquid ng TL? Team Luhaan. Tama. Ang galing. Bigyan ng medal sa comment section. Pwede siya maging caster in the future. Talagang, pwede na siya. Pwede na rin siya. Kasi Radiant siguro yung, neto rank. Di ba Radiant kasi ibang laro? Ha? Oo. Sa Radiant dito, kapag ginalingan ko, baka makuha akong game changers. Totoo. Alam ko, pag ako na magiging number 1 harbor kesa number 4 as VCT PH. Pero eto na, biglang wall na muna dyan sa side ng Team Liquid. At kitang-kita natin walang katakas-takas kay Envy. Jeremy ready for the trade. High ground naman from bottom to the top. Now they're here. And Team Secret pinapakita dito sa Brazil kung paano talaga ang Pinoy style. Sige, lusot pa. Nats, natito na lang dito yung 1v2. Dubstep at Borkum, syempre, yung mga talents dito ng Team Secret Squad, matagal nang nandyan, matagal nag-iintay. At 20 seconds na lang dito para kay Nats. Pwede pa siya mag-plant dito sa may kanan ng site mismo. Kay Dubstep daw, meron siyang lockdown na pwede rin gamitin. Fake muna dyan. Pero ayan na yung turret para makakuha ng intel. Tago sa sulok at wala pa rin. Na-sidestep lang ni Dubstep yan. Pangalan pa lang. Alam mo na yung galawan Kita mo napapasayo nga si Ray Ray dito sa studio. Mamaya gagawin ko paano sinayawan ni Dubstep. Ganun, Do it. 9-1, Dax! Walang awa ang Team Secret. Paano? Palong-palo. What is money? Paper only. Pero umuwi na ang mga taga-Paper X. Diba? So meaning nun, Team Secret narinig ko yun! Backside. Pilipino yun! Tilted na. Wag kang magagalit. Nuts! Sabi nila dito sa comment section, Nuts, mag-stream ka na lang daw. Di ako nagsabi nun, Trash talk yun, Grabe, huwag kayo. Bad yun? 9-1 na nga lang, guys. Pagbigyan nyo naman yung Team Liquid. Kakabalik lang nga ni Nuts at si Redgar maglaro Tapos ginaganito ng Team Secret. Welcome back to Valorant. This is Brazil and this is the Philippines, di ba? Oo. Philippines sa kalam. PP. Ano ibig sabihin? Proud Pinoy. Proud to diba? Proud to be Pinoy. Pilipinas, number 1. Hoy, Envy, kapag ikaw nanalo dito, libre mo ko sa Zara. Pero yan, ano nga ba libre-libre? Kung si Jessie Bash, Ginay, J-Diff, si Yampy. Buti pa tong Jessie Bash na to green flag. Ay, oo, syempre. At alam mo, kung gusto mo dalawang green flag, so, sa LAN
Ibang usapan si Jessie Vash sa LAN. Biglang, the beast within, di ba? The beast unleashed. Alam ko, tagline yung isa din. Na-plug ko yung Na-plug ko yung sponsor. Di ko na lang alam kung which one eh. Pero Team Secret, iba talaga yung laro pag nandito sila sa world stage. Sa totoo lang, feel ko pas pinaghahandaan talaga nila mga itong international competition at kita natin, ready para sa Team Liquid. Sige, rest muna dyan, Soulcast. Para lang, may chance kayo sa round na to. Pero wala, Jumpy, bawal maglaro. Binench na lang ni Jessie Vash. At si Jessie Vash pa rin, tatlo na nga ang tinuhog dyan. Pero Jeremy at least makakakuha ng resurrection. At Soulcast, ready na, sana makaplan. Pero paubos na naman yung oras ng Team Liquid. Ilang beses na lang natin nakikita. Time, dito para sa side ng Team Secret. Ano to, Filipino type, tinuturo na lang sa São Paulo. Saan kayo pupunta? Wala, kasi save na lang to ng Team Liquid. At aabot na ng 10-1 tong scoreline na to, Ray. Talagang medyo hindi ko na naririnig yung crowd sa mismong LAN. Paano? Puro kayo bias. O sige, sa'yo na yung kill, Redguard. Kawawa ka naman. May nagsabi dito, umalis na daw kasi si Miracle. Ibang game yun. Yan na natatali Team Liquid. Parang ibang matchup yun, Team Secret versus Team Liquid. Meron din dito sabi, Team Liquid. Grabe naman. Meron pa Team Luhaan. Malala. Grabe ang mga nagsasabi naman. Basta Pinoy talaga napaka-supportive. At ito na, double-digit score na yung Team Secret. Makakita ba tayo ng 1-1-1 or makakita tayo ng 2-10? Hindi, makakita tayo ng 1-3-1. Ay. Yun yung mahudulot, di ba? Ayun na. Sige, yan yung the one again. Dito ni Yumpy, he is the one para sa mga entry. Medyo maalangan yung magiging angle dito ng dubs if ever. Pero Jessie Vash, eto ko na naman, pare! Wala talaga makakatalo. Thunders natin. Si Ninong nakadalawa, pero Team Liquid nakapush na rin. Mismo, dun sa may A side. May Viper split pa nga. Partida na yan kay Nuts. Kailangan niya yan para lang makakuha ng konting pwesto. Redguard, nasa itaas. At eto na, the invincible Envy. V3 situation, binabantay pa nga dito yung high ground at iniisip niya kung saan kaya pwede manggaling dito ang Team Liquid. Cut noise, parang yung crowd lang. Wala pang maplantan dito Team Liquid ngayon. Oo, cut noise yan para mga pusa namin pero mukhang pinatamaan ni Redguard ngayon. Si Envy at ang score! 2-10! Vamos! Siyempre, para sa Pinoy, yan yung scoreline na hinahabol natin. Paborito yan ng mga Pinoy. Ayaw nila ng 9-3, gusto nila ng 2-10. Siyempre. Uy, may isa pang naka-2-10, no? Si Soulcast. Tama na yan, shorts ka pa. Pero ngayon. Kami galit sa Soul. Wala lang, natutuwa lang ako. Ang init kasi dyan eh. Pero ito na, Dax. First half, napaka-rewarding sa Team Secret. Kasi kung tutusin naman kasi, yung lineup ng Team Secret, pang heavy defending side talaga. While sa side naman ng Team Liquid, may pagka-balance. Pero ngayon, na magpapalit tayo ng side. Ano kaya ang meron ng Team Liquid? Medyo kinakabahan ako kasi magaling din yung Team Liquid last time. Kaso, ang dami nang naigib ng Team Secret. I think the fact na 10-2 ngayon o 2-10, konti na lang, 3 rounds na lang, panalo na sila. Totoo, malaking bagay yan. At kanina nakita natin, Team Secret nanalo ng pistol. Siyempre, uulitin nila yan. Tapos magiging 11-2. Manalo sila sa kanilang next round. Doon sa buy round, 12-2. Tapos isa na lang. Nakikita ko na yun, nanonostra na nga. Kahit dito, si Wen. Natatawa siya sa atin. Grabe yung smile on his face. Yeah, let me know that he needs me. Diba? At ito pa, may sabihin pa ako sa'yo. Sino daw yung dating Team Liquid na duelist? Sino bang inalis nila? Ang daddy ng lahat. Diba? Si Scream. Yung magkapatid, tinanggal. Sinama na lang si Nuts at si Redguard. At syempre si Safe. Dinagdag. Pero wala pa rin. Wala rin. Si Yumpy na yung pinag-duelist nila. Sova yan dati. Initiator yan. Pero minsan nagdo-duelist din. Pero okay lang naman yung lineup ng Team Liquid. Kahit anong lineup pa yan, abugbog sa Team Secret. 2-10. May mga tumitingin ng Bebe Love sa ano natin eh. Oo nga eh. Tignan mo, TL yung nakalagay. Ay, kung ako yan, TS yan. Kahit ipa-curve ko pa yung nahiya balon. pa yung isa. It's like, uy, nandito ako sa camera. Uy, dito. Hello. Ganun. Ano ang iyong pinaka-pabebe voice, Ray? Oh, wow. Gusto mo try ka rin? Sige. Go. Mas cute yung sa'yo eh. Parang pang shot puno eh. Ang lala. Oy, big shoutouts nga pala kay Vil tsaka kay Tyr. Mga the mods natin. Ayan. Tsaka kay Honey Glaze. Andun si Vil. Vil sabi lang. Andun si
Taylor sa Bora. Andun si Honey Honey Glaze Glaze sa isa pa. Sa bahay ni Sa norte. Sa norte. Sa bahay ni Taylor. siya ang tagabantay kay Dwight. So shoutouts kay Dwight, syempre. Ang pusa ni Taylor. Importante yun. Alam mo, ang Team Liquid, alam mo, nangihina sila ngayon. Kahit sa kabilang bang ganyan din. Nung oras nila Stewie. Kaya, dili na ako mag-talk. Totoo, kaya ka diba Stewie 2K? Kasi hanggang 2 lang. 2K lang yung kaya ni Soulcast din. Nako, trash talk yun pero tama lang. Team Secret. Ito na naman tayo. Pistol nga. Mapapanalo ba nila muli ang kanilang dating weakness nung panahon? Nung brain pa nga, diba? At ito na, Envy. Siyempre, gusto niya muna dito. Yampi, naghahanda na sana ng kanyang dash. Itong knife to, ito may siging malaking bagay para sa side ng Team Secret. Envy, no, tinagtat ng bala pero buhay pa rin. Buti na lang, may band-aid dito. At pick set oil si Jeremy. At speaking of Jeremy, Envy, nagtulungan para makakuha ng dalawa. Umpisa pa lang. Kuha na ng 2 kills dito ang Team Secret. Pwede pa mag-rotate kasi kita mo si Dubstep. Siya na mismo nanguna na doon sa pila at lumalapit na sa may A-site eh. Pero ito pa, si Safe. Siya magiging saving grace dito ng Team Liquid. Muntik nang pumila ang dalawa sa kanya pero isa na makakuha dito ni Safe. Tap-tap pa, Yampi. Wala ka makakuha. Cancel ang delivery mo. At Team Secret, nakikita ko na Ray. Pistol pa lang. Panalo palagi. Paano na to sa series na to? Alam mo kasi pag pistol round, letter P yan Pinoy. So talagang mananalo yan, Pinoy is equals to panalo ang pistol round. Sabi nga dito natatakot si Yampi kasi kamukha daw niya yung kumanta sa ilalim ng puting ilaw. Tama na kayo guys! Sino ba yung kumanta na sa ilalim ng puting ilaw? Nalimutan ko na eh. Pero ang importante, 1v3, kaya bang makasto ni Soulcast? May pangatlo na siyang kill. Congratulations sa kanya. Kaso nga lang, post-plant it is. Nakatalikod si Jessie Bash. May masaksak! May matutundo! Nakikita mo na! Ay, nakikita mo na ba? Taksa nakikita mo! This is it! Welcome! This is the time! Welcome! Jessie Bash! Talagang we are the champions, my friend! Pati yung mga nandito ngayon sa studio nagsisigawan na rin. Napaka-intense talaga ng laban. At nakita ko nga ang mga taong sa mga nanonood ngayon, ilan nanonood? 1.4K. Alam ba yan ng mga mama nyo? Pangalawa, papasok ba kayo bukas? At pangatlo, sinabihan nyo na ba yung jowa nyo ng good night? Baka kasi ba kayo nag-good night? Parang sa kanina may nag-good night sa'yo nga, di ba? Dati may nag-good night sa akin. Hindi ko na nasabihin kung sino. Nako. Basta ang sure ako, may jowa yun. Starts with the letter ano ulit? Uy, wag natin sabihin! Letter J para mag-overthink lahat. Dito na naman tayo. Pero yung tinuruan ng tundo sa São Paulo, ang layo-layo ng pinunta para lang masaksak ng ganyan, Team Liquid. Kung ako sa inyo, tama na to. Uwian na. Pero Team Secret, eto na. Full set. Papunta sa may A-site na naman. Soulcast, handa na lang sa may screen sana. Backside dito para side ng Team Liquid. Pero ang Team Secret, naungunan dito si Jessie Bash. Pero gulat na lang, Team Liquid, nag-force buy nga ang tatlo. May Spectre Hawk dito si Safe if ever. Para lang may konting firepower. Yampi, hinanda na. Headshot pa nga. Tamaan sa ulo dito si Borkum. Envy daw lumalaban. Drop down kay Jeremy. Pero hindi niya makuha ang kanyang recoil dyan. At Envy, nasa iyo na ang lahat. Pero wala ka pa rin makakuha. Mako, Dubstep, eto na. 1v4 situation. Pero kaya naman to. Dubstep pa to. Naka-vandal pa nga, di ba? Kita natin. Lulusap na sana dito sa may red car. Kitang-kita niya. Pero masyadong palado. Masyadong marami. Pinagbigyan at least. Give chance to others. Ang sabi ng mama dito ng Team Secret. At ito, nakakuha na rin ng round Team Liquid. Sabi ng Team Secret, sige! Sa inyo na! Paano talagang makakakuha talaga ng round ng Team Liquid? Ang dami nating coach sa comment section eh. Bias daw kasi yung commentator. Well, totoo naman. Hindi namin i-de-deny. Di ba yun yung point? Gusto niyo ba ng unbiased casting talaga? Do they want unbiased casting? Do we talk in English now? Yeah, I'd like to talk in English. As you can see, Team Liquid, it was such a great defense there on the backside. It was also the fact that they were playing with the Viper wall very efficiently. When you have that kind of force buy setup, you have to make those martial shots count. And Yampi, impressive that he always is. That's why he has taken that frontline role here for Team Liquid. Oh, di ba? Kung ganon, di ba kayo Twitch? Doon kayo sa Twitch.tv sa Valorant. San ba kayo? Valorant, Esports, Philippines. Kahit kami, pwede kaming masaya. Kasi para sa Pilipinas lang to, di ba? Oh yeah, kaya nga, ako din ako mag-i-English kasi pag nag-English ako, Pinoy ako, si Dax kasi European yan. Ano ba yan? Ako i-import dito sa broadcast na to, di ba? Talagang totoo. Pero kung si Aso rin, pinag-English mo, grabe, palong-palo. Pero alam mo kung anong pang palong-palo, Team Secret, kahit nakahawak ng sheriff yan, mamagnet yan. Sa mga ulo, tignan mo, sobrang seryoso ni Redgar. May mga sinasabi na siyang masamang words. Pero habang
habang tumututok nga sila ng ganyan, itong mga Pinoy, ang importante lang ma-plant. Okay na yun. Kasi lugi naman talaga pagdating sa mga baril. Ambag yun. Oo. Diba? Lahat kayo may allowance galing kay mama. At least. At least, diba? Pero may mga kilak di nag-aambag, pre. Walang ambag sa labas eh. Walang tagaan na Gcash my location. Totoo, wala, men. Yung mga nang-go-ghost, yung biglang magbabounce na para di makaambag. Ganun yun. Pero alam mo kung anong ganun na nga. 11-4, itong Team Liquid, medyo nagiging mas strong sila sa kanilang kanilang defending. Itong Team Secret, medyo nagiging lang sila, shaky. Pero okay lang yan. 11-4 naman eh. Alam ko yun. Ano yung shaky? Diba pizza yun? Yung may mojos na? Oo, diba? Shoutouts kay Laika. Dahil sa kanya nagka-mojos kay, sa totoo lang. Kung hindi niya kinall out yung shakies na walang mojos. Pero ito na, yung mojo ng Team Secret. Babalik na dito. Nakifeel ko na. Na-feel mo na? Yung kirame ko, asega? Ang galing. Siyempre, alam mo yung bida, diba? Magpapatalo muna sa simula. Tama. Ito yung tipong bida na mapapanalo mo sa simula, magpapatalo ng konti para lang may konting stakes. Para mas maraming viewers, mas maganda yung viewer. Pag tumagal ang labanan, mas marami ang viewership, diba? Tama. Ganun tayo dito. At Yampi, ito na. Nice try. Nakatakas naman Team Secret, diba? Okay, yun lang. Entry ka lang, boss. Okay. Pero sana talaga maklear nila yung mismong site. Medyo hassle, pero butin lang di gano'n nabasag. Pero mukhang nabasag nga nila talaga. At si Jessie Fash gagawa na siya ng paraan para may ma-takedown. Pero nga lang naunahan ni Soulcast gamit ang kanyang Vandal. At medyo nahihirapan lang ang Team Secret. Pero kasi 11-4. Pero kung napakabawas siguro si Envy ng isa, yan na nga siguro. Pero yun yung naging problema natin eh. Dahil nga yung kanilang lineup, heavily rewarded talaga pagdating sa defending. Pero ngayon masusubukan ko paano ka-slow yung magiging plays nila sa attacking na medyo talaga minsan nagiging hassle. Pero buhay pa. Buhay pa si Dubstep, buhay pa si Borkum, si Mukrob, tsaka si Jeremy. Ay, yung isa sa mga players na letter J na green flag. Totoo. Alam naman natin yan. At guys, ito lang yun. Kung iniisip nyo ba tumatagal yung laban dito sa second half? Kasalanan to ni Ray. Nandito siya. Alam mo na, tatagal talaga tong series na to. Pero Team Secret gusto na tagad tapusin sa ibang oras niyan. Nuts to, huli nga ng isa. Si Safe Friend, nandyan rin. Nice push dito sa Team Liquid doon sa may dalaw. Pero wala pa rin makukuha ang Team Secret as made-defuse na to ng Team Liquid ngayon. Okay, may oras pa naman. May rounds pa naman. Pwede naman mapagbigay ang Team Secret, diba? Mapagbigay pa rin hanggang ngayon. Kasi yung mga Pinoy talaga, mga martyr. Tingnan mo mga martyr natin, diba? Si Jose Rizal. Si Apolinario Mabini. Hindi siya martyr! Hindi pa siya martyr. Siya yung nakaupo lang palagi. Siya yung utak ko. Martyr pa rin. Si Antonio Luna yung iisip mo. Antonio Luna. Siyempre, alam mo sino martyr? Sino? Si Taylor at si Phil. Tama. Mga isang araw, diba? Back to back to back to back. Na sobrang lala. Sabi nila, Naxling, pwede naman kayo na mag-custom dito sa lock-in. Pagod na kami, makakatulog na rin. At syempre sabi namin, para sa inyo, para sa bayan, di ba? Talagang may kita mo, nakabarong pa yan. Sa hindi kami nakapagbarong ni Dax eh. Kasi mahal, maraming pera eh. Nakita ko 15K yung isa sa kultura. Uy, bakit 15K? Pero gagawa sa... Afford yan ni Vil, mayaman si Vil eh. Di ba meron siyang account dyan sa chat na... Hindi ko alam kung barong ni Vil, basta suit ni Vil. Meron, barong tsaka suit. Lahat meron, kompleto. Si Jeremy, biglang napuntang SM mo. Oo nga May Baki. May Baki. Naging Here at SM. Pero alam mo, medyo chillings tong Team Secret. Kasi tingnan mo naman yung kanilang mga baril. Mga naka-sheriff. Mga medyo tahimik lang. Parang si Mark. Tahimik lang. Sino si Mark? Ewan ko. Sino mo Mark dyan? Sino mo Mark sa comment section na nanonood? Ang maraming Mark sa mundo. Pero ito na, markado na kagad Team Secret. Pwesto sana sa may site mismo. At mukhang makaka-flash pa nga dyan doon sa may kanan. There you have it, Jeremy. Lalagay mo na ng wall para na ma-fortify, para hindi ma-wall back. Pero hindi! Sinugod na lang ni Redgar eh. Gangster pala itong si Redgar. Ganun yung shot call. Lockdown para sa side ng Team Secret. Envy makuha sa Sheriff lang pala kailangan dito ni Dubstep. At ito pa nga, null command para sa push dito ng TS. Pinipilit nga nila kahit na sa Lester Pie gamit ng mga ultimates. Mapaplant kayo na ni Dubstep. Retake sana sa side ng Team Liquid. Tatlo na nakuha dito ni Redguard. Nasa side na dito si Envy and Dubstep na natitira ng 1v3 situation pero wala pa rin. Safe na safe ka kay Safe. Team Liquid. Nakukuha pa ng isa pero chillings lang. Okay Tatandaan nyo, ang 2-10 ay ginawa ng Team Secret para meron lang silang 2 rounds sa kanilang attacking side. Kasi nga,
Totoo naman, real talk, wala silang duelist at dito talaga sa Icebox. Minsan, kailangan mo talaga ng duelist. Pero kasi, pagdating naman sa Team Liquid, slowly but surely nagiging approach. Wait lang, puri lang natin ng konting Team Liquid para hindi naman tayo magbukhang bias. Baka magalit yung comment section. Hindi, okay lang. Oo, okay lang. Kahit magalit sila. Wala naman tayo ibang pag-uusapan kundi Team Liquid ngayon, di ba? Team Ito sa Liquid. totoo lang Kitang-kita natin counterplay ngayon ng Team Liquid. Alam nila Team Secret, wala silang duelist. As you said, wala sila ganun sa space na nakakabigla. At ang prioritize ngayon dito ng Team Liquid, sirain yung darts ni Jessie Vash at yung kutsilyo mismo ni Envy. Kasi yun yung magiging malaking bagay para sa Team Secret. Makuha dito ni Envy, 2, 3 nakasuppress, naka-anchor, doon nalulusob Team Secret. Doon sila magiging sure kasi makaka-flash pa nga yung KO natin at doon sila mananalo. Yun yung win-con ng Team Secret. At marami pa silang chance. Meron pa silang 5. Ikaw nga, ilang beses ka nagbigay ng chance sa jowa mo, di ba? Ganun din. Sa Team Secret, hindi ikaw, yung mga nanonood. Okay. Yeah, shoutout nga pala kay Claire. Shoutout kay Pero Claire. ngayon, mapapa-timeout nga sila. Sa sobrang intense ng laban, sabi nila, mga audience, teka lang, tahimik lang, relax lang, 11-6, 2 na lang at may ipapanalo nga to ng Team Secret. Pero to nag-uusap sila. Kung anong kailangan nilang i-execute ngayon, Dax. Dahil ngayon yung complicated. No duelist is equals to slower plays. At kailangan nila parating i-make sure Tapos una pang nasa-shutdown. Sabi mo nga, si Envy, tsaka si Jessie Vash. Sila din yung nagpa-frag ng sobra para sa team ngayon. Nakikita ko lang may tumawag sa atin, yung ating courtside reporter. Ayaw niya i-spoil yung result. Pero kung may time siyang tumawag, di ba? Good sign yun. Masasabi na lang natin, the Team Secret timeout. Yung pinag-usapan natin kanina, Ray. Feel ko inuulit lang dito ng Team Secret Kailangan nila lang bantayan kung saan manggagaling dito ang rotation mismo ng Team Liquid. Baka isa pang lurk makakatulong. Baka yung off-angle nga yung kailangan nila pansinin. Kasi, kita natin, Team Liquid, real back pa. Palayo pa ng palayo. Sana depensa. Para sa mga angles. At doon sila nananalo dito na yan. Kasi pagdating sa retake, hindi naman sila natatamaan ng utility. Ito na, Team Secret. This is it, pansit. Got the rifles? Ready na yan. Talagang, is this it, pansit? Magta 12-6 na ba? Para lang talaga makuha na natin ang match point at mamupunta nga tayo sa fracture. Mamaya, sabihin namin sa inyo, ano bang meron pagdating sa fracture map kapag Team Secret ang naglalaro versus Team Liquid? Pero bago ang lahat ng yan, ano ba pinaka-importante yun? Siyempre, manalo ang Team Secret. Nagmintis si Yumpy. Uuwi pabalik sa site. Pero hinabol na nga din kagad ni Dubstep ngayon si Mr. Mo Redgar. At ito na nga yung magiging game changer para sa side ng Team Secret. Mabawasan si Redgar. Wala nang info na makakapagbigay para sa side ng Team Liquid. Eh, tignan mo si Mukrob. Nakadusot na kaagad sa may mid part. Diba? Gitna lang talaga. Laking tulong dito sa Team Secret. Sige, hulo na nga ni Soulcast. Pero ito nalalusog na ang TS ngayon. Yumpy daw. Nice shot para mahuli si Envy. Resurrection para sa kabila. At ito na rin para sa side ng Team Secret. 4v4 na bigla na to. At limukas ng Team Secret. Gusto na sana makalapit mismo doon sa site. Delikado lang kasi si Yumpy nandito pa rin sa may rafters. At si Dubstep na ang tagabantay sa may harapan. Safe daw. Lockdown muna. Yumpy lumusob gamit ang shorty. Lutang-lutang lang. Parang nasa Cloud9 mismo. Team Liquid makakadalawa. At nandito na sila sa site na rin. Yes, si Vash now. 1v3. Siya lang natitira dito para sa site ng Team Secret. Line up muna habang may time. Pero no time kasi nandyan na naman si Safe sa taas mo. 7-Eleven. Ginawang convenience store dito ng Team Liquid Grabe, 7-Eleven. Masarap yun sa Japan. See you, Masters. Tara. Tara. Pero yun dito, masarap yung Uncle John's. Ay, oo, syempre masarap talaga. Pero ngayon, 11-7, no problem. Sabi ko nga, may rason ang Team Secret. Bakit 11-7 ngayon? Gusto kasi nila dumama yung pick viewers. Sa sobrang intense ng laban ngayon. Kaso nga, sa parating, talagang minsan lang kung sila Jose Rizal nga, nahuhuli dati, di ba? Siyempre yung Team Secret, medyo nahuhuli sila ngayon. Totoo naman Ano sinasabi mo? Nahuli siya. Nangyari sa kanya pagkatapos. Hindi ko sasabihin. Yun yung ending of his story Pero iba naman Team Secret, bakit sila ba si Jose Rizal? Siyempre silang bayani natin dito sa Valorant. Para sa Pilipinas, di ba? At muntik pa, safe, talon-talon. Kita kagad, laking intel dito ng Team Liquid at Redgar. Seeing red, seeing 3. Simple lang yan sa Team Liquid side. Depensa na naman. Ang ganda ng hold dito ng Team Liquid. Pero syempre, nakiko naman Team Secret. Okay lang. Sige, malinis. Good job sa'yo, Team Liquid. Beyond that, Team Secret, 3 pa rin yung agwat naman dito, Riri. Marami pa namang opportunity, Dax, para sa Team Secret. Pero kung ako, kailangan ko na
magising. Pero ito na nga pinag-uusapan natin. Pag na-plant nila yung spike, pwede silang mag-pop off ng kanilang Viper Spit. Pwede din sila mag-commit ng site gamit yung lockdown na yun. Pero dito kasi, nag-audition sila sa harapan ni Redgar. Yung si Redgar, pag tumingala yan sa may monitor, di ba? May kita niya lahat. All-seeing eye. Para lang sa isa kong nilalaro sa FF14. Critically acclaimed. Critically acclaimed. Yun na lang, buong oras mo nandun eh. Oh, may nakakaubos na. Wala na tutok sa Valorant. Doon ka radiant eh. Oh, guys, grabe. Ganun lang talaga pag summoner. May carbuncle, di ba? Napaka-nerd. Pero di ako magba-black mage doon. Dahil mga black mage, mga red flag. Ang rami mong alam Oo, medyo nerd. Pero to, medyo nerd talaga ang mangyayari kapag nanalo ng Team Secret versus Team Liquid. Dahil nakapag-set up na nga sila ngayon. Pero nga lang, blinock off lang sila ni Nuts. Ba yun, Nuts? Oh! Jeremy, ang ganda ng pwesto. Wino-wallbang yung wala. At dahil lang doon, nakahanap ng konting space. Little space lang para sa side ng Team Secret. At makakuha pa nga sila lockdown. Hunter's Fury daw nakatutok na. Patungo doon sa may pipes. At masisira na rin. Isang shot na lang sana. Pero hindi in-interrupt dito ng Team Secret. Hinarangan bigla yung third shot. At dahil lang doon, makakakuha ng lockdown. Dalawa pa. Huli at kulong dito ng Team Secret. Nuts, nasa gedi lang. Pilit, tumago. Pilit naging daga dito pero safe. Nandyan na rin mag-drop down na wala na rin yung Viper Spit at dahil lang doon sa push na yung Team Secret. Ito na ba? Magiging moment nila para mapunta ng match point. Defuse muna dito kay Solkas. Binabayatan sana ni Nax. Pero Dobby, makakuha na isa. Inbigant ng lineup rin. At sige, kahit matalo pa doon sa duel, wala nang ka-oras-oras dito ang Team Liquid. It's time for TS to go on match point. Pinalamang lang? Gusto pang matalo? Grabe naman tong mga taga-Team Secret. Walang awa yung mga yan. May ibig sabihin ng Team Liquid, all my packs. All my bugs are pack pala. All my packs are bug. Pero anyway, ito na nga, diba? Sabi ko sa inyo, the fact na 210 talaga yung pinakauna. Speak so much. Karamihan yung talagang ideal kapag nasa defending ka. Wala kang duelist at all. Talagang alam mo na ganun yung magiging posibilidad ng mangyayari, Dax. Pero isa na lang. At pupunta tayo sa fracture. Sabi ni Eliza Taylor, hindi daw siya makatulog. Sino bang makakatulog? Di pa panaling Team Liquid sa first map? Kissing lang. Team Secret Ay, Team Secret. Naku ba? Sorry, sorry ba magalit ako. Ma-print screen ako. Pilipinas, ang bias natin. Ay, Huwag mo nga kalimutan. pala. Yun yung script natin Magpe-print ngayon. kasi kami ni Nuts. Sinulat ko sa pader, bias dapat para sa Pilipinas. Pero Team Secret, ako talaga hanga doon sa push eh. Ang ganda nung call na nakita na nila yung Hunter's Fury. Nasisirain nila midway na hindi makakashoot na isa pang beses si Redgar. Close, but not close enough. Almost is never good enough dito sa TL eh. Kanta yan ni Ariana Grande hanggang ngayon wala pa rin siyang bagong album na nare-release na talagang memorize ko na lahat ng kanta niya. Pero ngayon, kakantahan na ba ng Team Secret ang mga taga-Team Liquid? Pero kasi to, map-pick kasi ng Team Secret. At kung ako lang yung Team Liquid, bakit hindi nyo kasi binan? Diba? Pero pag nag-Haven, wala din. Pero tignan mo yung Maganda approach. yung bans ng Team Liquid sa totoo lang. Ay, talaga? Oo, binan nila Haven Split. Classic maps yun ng Team Secret. Hindi. Ito, di nila binan. So, bawal. Dalawa lang ba nila nagkakawin mo? Nag-complain. Biglang may third ban, dinagdagan para lang sa kalaban. Yun talaga ang tunay na give chance to others. Pero ito na tayo na naman, Team Secret. Set up ng wall, set up ng Viper Spit. Default muna dito kay Jeffrey Jesse Bash. Ito ka na naman, kanina ka pa. Kaka-birthday mo lang, ganito ka na maglaro. Push lang na push. Ito na si Redgar daw. Kita na naman, huli tutok. Dito ni Jesse Bash. Sa likod naman si Godfather sana. Pero si Nuts, at least, hinuli si Daddy. Pero dubstep, ganda ng angle dito sa mid. Si Jerry pa yung makakuha kay Solkas yan. Team Secret, dalawa na lang titira para kung silang mananalo dito. Borgo, eto na ba? Oras na! At nahuli pa nga! Shorty, wala talaga! It's time for Team Secret to take map number 1. At syempre, magtatapos dun kung yung taga-oras mo, si paring Borgo So pagdating, meron tayong tinatawag na board time. Yan talaga pa Team Secret. Parang hindi sila nahirapan, hindi rin kinabahan. Ito medyo sinasermonan kaagad ni Redgar. What you doing, man? Pero anyway, first map, Icebox, the classic Team Secret. Hindi man lang kagad yung Team Liquid, hindi man lang natuto. The second time around, ano pa rin sila ngayon, Dax, sa pinakamapa, guys. At yan na nga yung masusok Team Secret. Kung ano pa kaya gawin sa fracture. Isipin mo, pangalan mo Team Liquid, tapos ikaw ay na-under the water lang talaga ng Team Secret dito. Team Luhaan dito. kasi. Lunod dun sa midulo. At dun sa simula mismo, tinento sa start. Ang ganda ng depensa talaga ng Team Secret. Utility base, and that's all they needed. KO pa lang ni Invi. Jesse Bash, high impact in terms of the frags, quantity at quality. Laking bagay talaga yung last 2 rounds na nakita doon natin na Team Secret. Clutch calls and clutch plays,
especially dun sa pag-push at re-push. Kita natin, nung mas naging active sila sa map control, especially nung second half, dun sila nanalo eh. Talagang napakapalong-palo ng mga taga Team Secret. I really love how they played very systematically. Kasi dati, pagdating sa kanilang icebox, it's all or nothing. Pero marami lang silang napupuntahan. Pagdating sa icebox, ang dami na rin nakatalo sa kanila. At ngayon, they are back on track. Mas organized yung kanilang play. Mas dagdag na firepower. At kitang-kita mo naman na with Jeremy together, kasama si Envy, nag-iba talaga. Lumakas yung firepower nila. Kailangan talaga minsan ng bagong dugo dito. That new blood para sa side ng Team Secret. Kumakanta pa nga eh! Kumikisi sa Brazil! Ganun ka-basic lang. Isipin mo, 100 yun. Pag yung sa dulo, yun yung nangyari kasi sanay ako mag-karaoke. Pero dinaan ni Borcom sa karaoke. Alam mo kung bakit? Bakit? Magagaling kasi ang Pinoy sa karaoke. Totoo. Diba magaling kumanta, ganyan. Pero guys, marami pa tayong pag-uusapan. Pero bigay muna natin syempre kay Kelly Well together with Juicy Brucey. Thank you so much. Sige. Ikaw. Maraming salamat. Gaming chair. Gaming chair. Maraming salamat. Grabe na talaga ang comment section natin na Brucey. Kung kantahan, pag-uusapan ay Team Secret kumanta ng 8 as a finisher. 13-8, 13-8. 13-8. Tama, bilang finisher. Pero para sa ating grabe, game number 1. 2-10 yun 2-10 yun. I mean, kung ikaw ba naman, kung ikaw ay Secret, kung panalo ka, ayaw mo bang paglaruan yung pagkain mo? Ay! Uy, grabe ka. Pero, Don't play with your food. It was still a great fight from Team Liquid and Team Liquid defying the odds. I mean, siguro starting out as attackers, medyo nahirapan sila sa depensa ng Team Secret. Grabe yung defense ng Team Secret doon eh. Talagang tight na tight. Kumbaga. Totoo yan. Kasi yung Pilipinas ay kilala bilang isang country of basketball. So yung depensa talaga ay malupit din. Talaga basketball ay ipinasok mo dito sa atin. Dito kayo yung pagpasok ng Ayan Team na, Secret natin. ay maganda. And that's the... Ano masasabi mo para sa ating dalawang Embrusova? So we can see here, of course, Gar. Obviously, grabe yung ano niya, no? Team leader niya for Team Liquid. Team leader ng Team Liquid. Wow. Wenny, KD on combat score of 309. Kung combat score lang naman. Yes. But Jessie MVP, of course, ng Team Secret. Wala na talaga kasi I mean, goal tsaka and then, birthday boy eh. Birthday boy. From 18 years old, sa 45 when it comes to experience. 30 plus na. 30 plus na. 19 years old, 45. nung pumasok siya dito sa 2023, nung nanalo siya sa laro niya sa Team Secret, sa Team Liquid, 45 diretso kasi plus experience yan eh. So nag-skip yan. Kung magkano yung KDA niya sa larong to, ayun yung additional sa birthday niya. Tumalon-talon. Tumalon-talon. Sa saya, dahil nanalo. Totoo yan. Kaya nga, pwede na siyang, pero, MVP. Pero obviously, Bruce, kanina medyo kinabahan din tayo. Of course, dire-diretso din kasi yung pagkapanalo ng Team Liquid dito. That was 11-3. Pero, dahil sa natin alam mo, with the combination nga kagaya nga sinabi ni Dax tsaka ni Ray kanina, combination of Envy and Jeremy, grabe. Ayan, Envy, kitang-kita mo ngayon, Bruce. Ibang talaga. Well, Envy, madami naman talaga. Sobrang dami niyang highlight sa paggawa niya sa team na to. Pero let's not forget, yung mga shot calls talaga coming in from, I think it was Jesse Vash. Yes. Ito yung, speaking of Envy, I mean, he's probably a pretty good initiator on I was impressed by KO, to be honest. Ngayon lang ako nakakita ng ganong kagaling na KO sa Icebox. Baka kasi mga nakakalaro ko hindi magaling mag-KO. Well, iba talaga when you're playing at this kind of level, this kind of level of Valorant. Ibang klase talaga yung pinakita ng both Team Secret and Team Liquid. So, going into the second map, yung pipili naman, I think this is a map of choosing coming from Team Liquid. Yes, this is gonna be Fracture. I think Team Secret is gonna be starting out as attackers this time. Attackers or defenders? Attackers. Attackers. So, ayun na nga. So, let's see. Well, if you're talking about on the next map, which is Fracture, so far, yung mga teams na pumili ng attacker, they're getting a 53% win rate so far. So, yun yung kailangan nating abangan if Team Secret this time will continue that streak. Kung ano magiging formula dito ng Team Secret, no? When it comes to attacking. Yep, that's true. And I'm pretty sure we'll be seeing some Brimstones and Breaches. I mean, Breach, of course. And Breach, yes. Those two are the players na highest win pick rate over at Fracture
Fracture so Ikaw far. ba, kung maglalaro ka sa Fracture, ano bang agent ang pipiliin mo? Wala, kasi hindi naman ako makakasali sa VCT eh. Wala naman talaga ako. Malay mo, ikaw ang pinakaunang bronze player. Baka nga, no? Kasi minsan, well, you know, these teams, however, isa silang team na very cohesive and have their own star players. Pero it's not just the star player alone. It's actually yung composition ng team. Lang eh. The balance, exactly. And then kanina pinag-usapan natin dito, Team Liquid, they have players that came from Gambit also. And that's Nats and Redgar. Redgar, yes. Well, even if these two combined, I mean, nakita natin yung comeback potential ng Team Liquid. Actually, magaling. Ang bilis. Yeah, mabilis. Pero, you know, it still goes to show na when it comes to a team, it needs to be a better cohesion. Na parang ginawa ng Secret. I think that was around, anong round ba yun? Nag-call sila ng timeout. Nung straight na yung talo nila. That was, hinahanap ko yung anong Ako round din, yun wait eh. lang. I think that was round number 16. Actually, round number 18. Yes, wherein 18, Team 18. Secret finally calls for a timeout and then it actually led to parang disaster for Team Secret na medyo kinabahan tayo kasi over at Tuloy-tuloy nga kasi over at mid, yung kung nakita mo panalo. si Redgar, 3 kills right away doon sa mid na denying the push from Team Kung Secret. kung paano hindi makapasok ang Team Liquid kanina sa site, no? Yeah. When the Team Secret are defending. Ganun din sila nahirapan kanina nung tuloy-tuloy na yung panalo ng Team Liquid. Kaya kinabahan talaga. So exactly. And, I Pero think, sa Ray, di ba? Sabi- Pinapakabaka lang. Pinapakabalang. Oo. Totoo Alam mo naman naman, talaga. Pilipino daw ay mapagbigay. Mapagbigay talaga tayo and you know, binigyan ng kutsilyo ni Jesse Bash. Isa rin sa highlights. Oo, isa rin sa... ngayon. Actually, nagsigawan dito kanina. Siguro lahat naman talaga magsigawan. Yes. I mean, classic kind of gameplay to show high levels din na parang bro, check your corners. Kasi kung iisipin mo, Jesse Bash, Sova, 3 HP. Yung nag-3 ba yun or 33? Basta sobrang baba na ng HP ni Jesse Bash. Walks in closer to Soul Crash. Paano ba bagkitin yung pangalan niya? Soul Cast. Ayun. And gets the knife kill and you know, something to spice up yung lead ng Team Secret. And if we are to talk about saan ba yung comeback, diba, naging 11-8 na, medyo kabakabado na. That actually broke down around round 19 kung saan na-bait out ni Dubstep yung Hunter's Fury coming from Redgar. Commits the lockdown. Actually, commits the lockdown. Nung nakita nila kung saan yung positioning ng Hunter's Fury, immediately, Jesse Bash nandun na agad. Very fast play coming in from the captain himself. And able to capitalize on that one. And yun na nga, naging straight na yung momentum ng Team Secret to finally close out Series number 1. Ngayon, Fracture, super excited kung ano nga ba talaga yung magiging performance ng Team Secret dito. Gawa ng hindi to pick ng map nila. And sinasabi mo nga kanina, Kelly, is Icebox, team ng Secret. Yes, it's the map of Team Secret. Map ng Secret, team ng Secret. Icebox. Attention guys, puyat na po si Juicy Brucey. Kailangan po niya ng marami pang kape. Mahal na mahal natin yung Valorant. At adobo para magising. Adobo. Oo, totoo yan. Bakit adobo? Papasalubungan ka ng Team Secret ng adobo. Okay. Sige. Yun yung inaantay natin. Adobo galing Brazil. Oo. Iba klase din yun. Umorder nga sila ng adobo sa Brazil eh. Nakita ko yung video yun pala. nila. May video Nakita mo yun? Uy, wait lang. Aim lab shoot. Ano na pala tayo with Dubstep, the man himself. The attacker, Killjoy. Napakaliit naman ng mga circles. Hindi ko makikita yan, bro. Sadya ba to? Or settings talaga to sa aim lab? Baka settings siguro pakaliit. Feeling ko si Dax yung makakasagot. Dax, patulong na lang sa atin kung ano ba to. Gawa ng sa shooting range lang talaga ako nagpa-practice dun eh. Well, nakakatawa sa shooting range nung ni-release nila. 6 shot. Anong 6 shot? May sinasabi yung floor director ito. Ano? Kung merong ang caster na Kuya Wendell, meron din kami dito. Meron din kaming coach dito eh. Penguin! Ayun, dala-dala na nga yung lucky charm ng Team Secret. Baka ito nga yung dahilan kung kaya sila yung nanalo. Binibigyan nila Oo, kasi nga Icebox nga nakita si Penguin. Alam ko na ba hirapan yung Team Liquid? Bakit? Si Icebox, di ba? Oo. Si Liquid sila. Nag-yellow. Oh, yeah. Nanigas. Nanigas sila eh. Yun pala. I love it. Nag-intro si Team Secret ng Icebox. Matalino. Tawag doon ay mind games. Paano pag-fracture? Pag-fracture ay bibiyakin yung tubig. Hindi mo na akong pwedeng magiging liquid. Magiging liquid. Hindi mo na akong pwedeng isikreto yung mga sira. Kasi yan ay malalam din. Oo. Pero yung tubig, kaya mo namang itago yan eh. Oo, pero ito Bruce mo Feeling ko wala talagang kwenta yung analysis na yun. Wala talaga sinasabi ko na lang. Alam nyo guys, umuoo na lang ako kay Bruce. Oo ka na lang, tol. Pero speaking of oo na nga at may nakita akong, parang may nakita akong kaunting cipher dun sa, ayun Bruce, tingnan mo. Ayun, lumalabas na nga yung cipher kung hindi ako may breach na din. For sure, actually, sinats yan.
Breach talaga, isa to sa mga most picked agents din para sa mapa ng For Fracture. Actually, actually tie sila ni Breach. Breach and Brimstone, 88% pick rate over at Fracture. So, yun. I mean, those two magkapatid ba silang dalawa? Actually, pag naglalaro din ako ng Valorant, nalilito ako. O, kunwari, minus 90 si Breach. Ay, hindi, si Brimstone pala yun. Oh, well, that's one. Pero, you know, as a big fan of yung voice-over ni Brimstone himself, sobrang fan ako, nalimutan ko yung pangalan. Ganyan, don't worry. Si Steve Blum. So, never ko yung malilimutan yung boses niya. Ito na tayo sa Prime Gaming Agent Select. Ayun na nga, nakita natin dito. Meron ng Breach, may Cypher, and actually may nakita rin akong Sky coming in from Team Liquid naman. Yung Team Secret, medyo hindi ko pa nakakapa ng kaunti. Parang kailangan i-zoom in ng kaunti. Kaya nga Team Secret bawal ipakita. Ayun, pinakita na nga. Pinakita na. Lalabas na. Ang bilis naman. I-hover na rin yung mga icons ngayon kung sino yung mga player, yung mga agents na gagamitin ng Team Secret. But right now, let's talk about, you know, player performance so far at VCT Lock-In. When it comes to talking about Fracture, Kelly, well, if you are, most teams, this Fracture map has been picked 4 times so far dito sa VCT Lock-In. And from the alpha brackets data from that self, it's gonna be actually attackers who are more favored to win this. Pero hindi naman sobrang layo ng gap. It's a 53% to 47% gap lang in between when it comes to attackers and defenders. So whoever starts out as attackers, I think, if I'm not mistaken, it's gonna be Team Secret who's gonna be starting out as attackers. Tingnan natin kung makakakuha ba sila ng mas malaking gap towards Team Liquid. Kailangan yun when it comes to attacking talaga. Kasi kailangan ng mas malaking gap. Ayun, eto na nga, Prime Gaming Agent Select finally ay lalabas na rin siya at makikita natin yung final composition ng mga players. Mukhang may makikita tayong fade. Wait lang, nagpalit. Magpapalit yan. Ang tito mo Breach ay pinasok? Oh, of course. Si Tita Reyes, nandiyan na din. Baka si Envy ay gustong mag-swimming. Oo nga, sa Breach. Sa Breach. Sa Breach. Breach. Ay, okay na yun, Bruce. Pero Team Secret lineup, of course, we have a Breach. Meron din tayong Reyes, Fade, Cypher, and Brimstone. Well, not surprising for Cypher. I think, yun naman talaga. But anyway, when it comes to cameras and everything, let's pass it on to our casters kasi parang ready nga sila dalawang Kelly. Well, it's here we go. It's time na. It's Boredom time. Dax, Ray, kayo na ba? It's time. It's time, diba? Isa na lang ang kailangan dito ng Team Secret. Dalawa pa nga yung magiging chance nila sa best of 3 natin. Nagbabalik tayo dito sa Filipino broadcast ng VCT Lock-In. Si Dax, kasama na naman si Ray. Ito na naman tayo, Raycel. At ang masasabi ko lang, niname drop pa nga kita Ito yung pinaka-iniisip ko ngayon sa map number 2. 1. Kaya ba to ng Team Secret? Kasi totoo lang, mahirap yung history nila. At 2, ano ang mas malakas? Ang Wendell Predicts o ang Ray Rakers? Kasi kung matutudo ang prediction, mananalo na dito Team Secret. Kung yung sumpa mo na naman ay tutuloy natin from the years na nagkakasta tayo dito sa VCT. Mag-map 3 talaga tayo. Huwag mo sabihin, may mag-PPM na naman sa akin yan. Siyempre, ka. Araw-araw may mag-PPM, Ray. Dahil sa'yo natalo ang Team Secret. Hindi ba pwedeng ginalingan ng Team Liquid? Pero very big shoutout nga pala sa mga nanonood sa amin. Yung mga nagsustory. Pangalan, Kaimo. Ayan, shoutout sa'yo, Kaimo. Mabuhay ka pa ng mahaba. Pero to, si Nuts, Cypher, doon maraming nai-inlove sa kanya. Pag ako hindi ko type ko si Yampi talaga. Grabe ka naman, bakit bawal dalawa? Sa isang team? Stick to one lang ako. Grabe ka talaga. Ayoko na mag-same team. Mahirap yun. Magkasama pa, magiging awkward sa comms Minahal ko siya. Minahal ko rin siya. Pero ito na, magiging mahal to para kay Borcom Santa. Pero Redguard linusop na lang. Ito na Team Liquid sa attacking side. Dire-diretso na lang sa may B side. Na-control na kagad dito ng Team Liquid. Pero Envy, babalikan yan. Si Yampi ngayon. Soul Casto, tambay muna sa main. At dito na si Jeremy. Lulusop na rin sana. 3v3 na to. Safe. Redguard, mukhang mag-rotate na nga sila. Pupunta dun sa may tulay. Redguard, nasa ilalim lang. Pero Team Secret, kung pwede naman para dito sa retake. Kailangan nila clear out yung tower. Ang ganda nun nito ni Jeremy. Binounce pa nga. Parang pinball. Hinapoy na nga yung defuse. Nuts to peak. Makakapitas nga ng isa. Pero 2v1. Simple na to para sa Team Secret. Saktong swing lang. May taga-defuse. May taga-kill. At eto na. Para sa kanila. Pistol na naman Team Secret. Pistol? Grabe talaga tong Team Secret. Parati na lang nananalo na sila sa pistol. New year, new me, new jowa, new everything. That's Team Secret. My everything else.
Si Wendell, di ba? Napakagaling. 2-0. Makikita talaga ni Wendell. Nasa cards yun eh. Ibang pag-flip niya, eto na ba ang Team Secret? Oo. At isipin mo, may marami tong classic picks na nakikita natin. Ito si Dubstep. Nakita ko siyang may tournament sa mga streamers. Yan yung linabas niya, Cypher. Uy, magaling. Bigla din ako magaling mag-cypher. Sino? Si Dax. No, not me. Actually, si Black and Blue sa totoo lang eh. Shoutout kay Black and Blue dyan. Pero sa totoo lang, classic picks yan kay Envy, kay Jeremy. Oasis Gaming Envy, bridge na alana natin dyan. Ayun. Back then, si Jeremy, sa lahat ng teams na pinagdaanan, yung race talaga yung signature pick at yun talaga yung naging adjustment dito ng Team Secret. Nung pinasok na lang yung Young Guns, si Dubstep yung nag-adjust. Siya yung lumipap dun sa Sentinel role na, syempre, naiwan nung nawala si Dispenser. Kaya ngayon, Team Secret, tingnan natin kung itong configuration na to ang magbibigay sa kanila ng series win na to. Break the code. Oh. Oh, di ba? Break the code, man. Ibang black yun na, schema. Kala ko Wakanda forever. Pero to, forever na atang matatalo ng Team Secret. Itong Team Liquid. Pag pumalya ang Team Liquid sa fracture na map-pick nila. At tatandaan nga natin, maraming kailangan i-prove ang Team Secret para sa mapang to. Pero si Dubstep pinangunahan ng atin kagad. Pero finalo up lang niya ang pinakaya mga kills. Pero swiningan lang ni Jessie Vash. Dinaan na naman sa edad. At ito, pipi ka, no? Napakatapang. Oh. Pero atapang-atawa ka masyado. Safe. Hindi safe sa'yo. Mas safe sa awage ko. At si Yampi na lang together with Redgar ang natitira. May mga sheriff, may mga hawak-hawak naman. Pero that won't work. O, di pa tumamat. Itama mo, Yampi! Pero hindi na nga, may follow-up mula kay Dubstep. At si Redgar na. Kung may Wayway, may Redgar. Pinagalitan mo yun si Yampi. Yun tuloy, nakahuli na nga isa. Pero wala. Huling-huli dito ng Team Secret. Makakadalawa na naman. And here we go again. Ito, nakikita natin, depensa dito ng Team Secret. Saktong-sakto lang sa stall, sakto lang sa timing sa rotation, at ang ganda ng retake dahil sa posisyon. At si Dubstep pa ngayon, 4 kills. Palapit na siya sa kanyang ultimate. Yung pang-intel, di ba? Yung neural theft. At huwag natin kalimutan na Ray. Especially sa sitwasyon na to. Ang bilis lang makakuha ng neural theft. Dalawa na lang ang kailangan ni Dubstep, may ult na siya. At sa mapang ganito na fracture, na sobrang importante mahuling rotation, magiging malaking bagay yan para sa Team Secret ngayon. Parang ko ngayon nagsabi, di ba, na parang itong fracture, umiikot lang na circuit line. Circle nga. Tingnan mo yung mapa. Gagawa ko circle. Parang kanta lang niya na Sarah Geronimo. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Na, di ba? Alam natin Mas gusto yan. ko yung mga kanta ni Kim Chu eh. Oh, ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Yung bang ibig sabihin ng kanta ni Kim Chu? Pero ngayon, love na love natin ng OPM, pero love na love natin ng Team Secret kung naipanalo nga nila to. Dahil nga Team Liquid eh. Parang nangyayari lang din to sa icebox nila. Ang daming hesitation. Ito ba yung tawag kapag masyado pang bago yung team? Wala na sila sa honeymoon phase dapat, pero and yet, parang nagsistruggle talaga sila. Wala, getting to know pa eh. Ito pa yung second date, di ba? Parang tipong pinakilala pa lang, tapos first time silang iniwan magsama-sama dito. Sige, go mingle, bahala na kayo. Ito na nga mingling dito with Dubstep. Siya pa ang unang kakadit para patayin si Safe. 5v4 na kaagad. Bora kung pistol lang ang hawak-hawak. Puladong-pulado. Gusto niya mong laso dito. At nakakapunta naman ng cage muna si Dubstep. So tago lang sa loob ng tower. Yampi daw, nakita na niya yung flash nang galing dun sa may spawn. Nakakuha nga ng dalawa dito ang Team Liquid habang lumusa sila. Nakakuha rin ng map control at ng tower control dito ang Team Liquid. At dahil doon, naging delikado ang depensa ng Team Secret. At sa kasi may kalamangan nga din pagdating sa mga baril, yung Team Secret, pero mukhang nakalamang lang din sila kahit papano. Pwede pa sila makakuha ng mga baril. Mukhang we got it wrong, Dax. At talagang ito si Dubstep, pumapalo na rin kahit papano. Pero kay Jeremy na lang together with Jessie Vash ang mag-ama. At kay Jeremy na lang nakasalalay ang kamay ng Team Secret para may panalong round ito. Pero yung kanan, tignan mo, Jeremy, yung kanan mo. Naku, sa iba nakatingin, pero okay lang kasi good eco pa rin to sa Team Secret side. At saka nga kapag mga Pinoy sa fracture, mas mababait, mas tamed sila. Kaya talagang inayaan lang nila manalo tong Team Liquid. Diba? Nakabutan natin yung virtue natin kanina. Mapagbigay. Generous. Hospitality. Talaga. Walang makakatalo sa Pinoy hospitality. Tipong bibigyan ka pa ng pagkain at ang container para i-take out yung pagkain na yun. Diba? Ano? Mga nanonood sa atin, walang kabayas-bayas na casting. Tama. Nandito kayo sa PH broadcast ng Team Secret versus Team Liquid. Isipin mo ano kaya yung sinasabi pag yung mga Japanese casters nagsasabi Sugoy Japanese team, eh! diba? Wala ganun Korean casters para sa Koreano, Indonesian casters para sa Indonesia. Alam naman natin
pag regional broadcast para sa bayan, para sa team. At ito, Team Secret. Huli pa nga kagad si Yampy dyan. Walang ka-entry ngayon ng Team Liquid. Mapipilitan sila umasa. Doon na naman sa lurk. Si Nat. So, ayun, binabato yan. CCTV. Super secure. CCTV super secure. Pero alam mo ano meron talaga security? Sa security bank. Pero, video ako eh. Ay, video ka. Ako PS Bank. Pero kasi Philippine Savings, Pilipino talaga ngayon. Pero si Jeremy, napapansin na nga niya, merong someone alam na niya, gusto makipagpatintero, mahilig magpatintero, basta Pinoy, tinatimingan niya lang to. Kapag talaga naepektuhan itong mga Team Liquid, mapapahesitate silang pumush at may kasabay pa kagad spooky balloon. Huling-huli lahat na itagana na ipunta sa bato. Ang plano ng Team Liquid at 3 na lang kagad ang natitira sa kanila sa isang iglap. Walang makaswing doon sa side ng Team Liquid. Ito na Team Secret. Gumawa na lang kill box. Saan kayo pupunta? Safe. Wala kang ka-safe dito. Lulusob siya konti dahil lang sa space na ginawa ng Aftershock for nakanda ng Team Secret doon sa may site mismo. 1v3. Ano pa ang palag ni Safe? Punta siya muna dito sa may buhangin sa may stands. Naghahanap ng konting paraan makalusob. Pero wala eh. Team Secret, eto na naman. Lahat talaga ng pwesto na pwede maglagay ng camera. Si Dubstep, alam mo na syempre, mahilig mag-selfie. Ang Pinoy, di ba? Pang TikTok, pang IG. At eto na naman, isa pa para sa Team Secret. Grabe, ang Team Secret. Wala nang oras para kay Safe. Nauna, sa sobrang lakas ng Team Secret, yung HF din natin, naunahan na yung paglagay ng score sa Team Secret. Alam na nila. Oo, meron daw nagsabi, bias casting daw yung English mas pabor sa Team Liquid. Kaya dito kayo! Guys, alam mo, ang pagbias, worldwide phenomenon, di ba? So kung may bias sa kabila, parang kung yung English cast bias at yung crowd bias, kailangan natin balikan. Binabalikan. Ang importante, balance, yin and yang, good and bad. Kailangan yun para tayo maglahat mag-coexist dito. May pabilog. Pero ngayon, ang ganda na setups ni Dubstep. Alam mo, hindi ko talaga siya-expect na ganito na kaganda yung improvement niya pagdating sa kanyang Cypher, pagdating, in-expect mo? Ako hindi ko in-expect. Kakwento ko siya. Nakita ko siya. Tropa kayo? Oo, syempre. Dabi yan. Well, tropa ko si Envy dyan eh. Marami akong apports, pero mas tropa ko, alam mo kung sino? Sino? Ikaw. Totoo. Palagi tayo magkasama, whether pilit o hindi. Pero ito, pinilit na lang Team Secret. Pinatay pa nga si Yampy. Doon sa sulok, walang ka mercy. Hindi pinagbigyan na tol. Grabe. Tapos ngayon, hinihintay pa rin ng Team Secret. Punta kayo dito! Come here! Look! Yung lunchbox, yung bento! Uy, dito si Mika at si Gohan ha. Team Liquid to. Ay, Team Liquid. Alam ka lang, hindi ka mukha ni Yampy yung kay aso ko, si Gohan. Promise, cute eh. Pero ngayon, si Nats nang gigigil. Panggigilan mo! Tumama na naman si Jessie Bash! Tumama din si Inby! Solkas, ikaw na lang! Pero ayaw pagbigyan ng Team Secret. Napakaganda talaga ng fracture play nila ngayon. Ito na ata yung difference eh. Kapag si Jeremy nilagay mo sa duelist, tapos si Dubstep ngayon ay naka-Cypher. Cypher pala, Cypher. Ako impressed lang talaga ako ngayon. It's like, Team Secret? Forward? Sa simula? Ang nangyari sa Team Secret na hirap na kailangan pa kumambak. Ang nangyari sa Team Secret na hindi makakuha ng rotation dito sa fracture. Ayun, kita mo yung crowd. Oh, ayaw namin to. Hindi tayo mapayag doon. Uy, pero para sa mga nanonood doon sa... Kung nanonood man sila. Saan? Sa Brazil? Di. Dito sa may tapat natin. Gusto ko lang sabihin na papuntahin nyo na kami dyan. Baka naman. Pero ngayon, walang safe kay safe. Dito yung difference eh. Nilagay mo si Solkas sa ganyan. Sure na ba talaga kayo? Kung ako mag-aalinlangan ako. At si Yampy, we may say that he's an incredible duelist. Magandang aim na talaga, promise. Pero I think hindi pa enough yung experience para maging isang magandang duelist pagdating sa stage na ganito. Parang nakikita nga natin, di ba, sa Team Liquid, eto nga, sige, you have really good additions na dinamay mo yung M3C na roster, yung galing Gambit pa nga. At alam naman natin gano'ng kagaling yung shot calling ni Redgar at yung skill mismo ni Nats sa pag-play ng lurk especially. Pero kagana ba? Tama ba ang configuration na to? Ito ba ay tunay para sa Team Liquid? O wala lang ba? Sa makikita natin at sige, Team Liquid, execute muna sa B-site. May showstopper pa nga. Hawak-hawak dito Yampy first TTS. Sabi na, sige, dyan muna kayo. May Nightfall naman para sa retake.
Dinabas na nga yung fireworks. Wala pang Happy New Year at all. Natawa pa si Ray Ray. Ito na nga yung retake dito ng Team Secret. 1 for 1 sa simula. Spikes planted. At naghihintay lang ng konting flash sana ang Team Liquid. Pero TS, huli na naman si Redgar. 3v3. Back off muna dito Team Secret. Konting reset habang nag-rotate naman yung Team Liquid. Nats nakapwesta naman sa may tower. Jesse Fash clear out muna yung main. Alam niya, may trail na. Nakita niya yung daan. Nakita niya na may taong dito nakatambay na malayo. At Jesse Fash, handa sa dalawa. Wala talaga makakatalo dito kay Tatay, kay Vash. It's a 1v3 this time. Na it's a 3K for Jesse Vash instead. Ibang usapan pag ikaw ay gumagaling every single year play a game. Grabe talaga. Sa pagtanda ni Jesse Vash, mas gumagaling pa siya. Grabe. Bakit si Jesse Bash araw-araw nasa 10 months yan eh. Nasa VPH 10 months yan. Talagang walang araw na hindi siya nag-grind. Napakasipag talaga niya. At the same time, di ba, etong fade niya, malaking question mark to nung nasa APAC tayo. Na tinatanong natin lahat, kailan ba kagad siya mag-i-improve? Pero to na nga, galit na galit si Inby. Huwag ka mananapak ka eh. Galing gym eh. Si Scream pala yan dyan. Inasupport yung team niya dati. Grabe talaga. Ang bait naman ni Scream. Sabi, sige, kinik niyo kami. Pero okay lang. Love ka pa rin namin. Pero timeout, tinawag ka agad dito ng Team Liquid. Kasi nakita ko ng scoreline na to ah. Nakita ko na sa icebox to Ray Ray. At mauulit ba ang nangyari sa icebox? Siyempre. Pero wala yung comeback ng Team Liquid this time. Pero sabi natin, mukhang nangangamay map 3. Nangangamay map 3. Hindi, sinabi ko nga, di ba? It's either yung prediction o yung curse. Yung mas malakas. Dito natin mo prove ngayon. Oh, sige, Scream. Sabi niya. No, liquid. Liquid. This is what you get. Kinik nyo kami ng kapatid ko. Yan, tutuloy kayo. TLO Team Laglag, wag guys, masyado pang maaga. Iba ang fracture kesa sa icebox. Huwag natin batiin. Huwag nyo papatiin. Kami nga ni Dax, hindi namin masyadong inaway dahil nga ang fracture ay malaking question mark sa Team Secret side. Pero sabi nga, diba, ganda ng insider namin na ang Team Liquid daw kayang matalo ng mga taga-saan, ng mga Team Talon. Pero habang nangyari yan, si Borkum walang frag pero kita mo naman yung amount of support na binibigay niya. And sabi nga ng mga tao, si Solcas daw, parang nangangapa. Totoo naman, syempre initiator yan dati, nilagay niya sa smoker. Mahirap talaga mag-ecoms, diba? Konting adjustment talaga, diba? Buti pa yung Team Secret, sila ang nag-adjust, sila ang flexible. Kahit sa kapwa Pinoy, hospitable. Kaya okay talaga dito ang Team Secret per entry Team Liquid. Ganda naman blast back ng Yampi. Bigyan natin ng konting style points pag entry niya. Problema lang, kita natin yung arsenal dito ng Team Secret. Mas maganda yung barrel. Nakuha pa nga yung taga-plant ng Spike. Anong post-plant dito. Nauubusan na naman ng oras yung Team Liquid. Triple swing. Nakakuha pa ng isa si Dobby at si Jesse Fash na. Steam Beacon. Go, Jesse Fash, go. Run. Habol lang kung sino mapapatay pa nga. Nats. Sige, dito sa sulok. Wala pa rin. Sabi mo, di ba? Walang kills kanina sa Borkum. Oh, ayan. Apat na. It's Borkum time! Buti naman, minessage mo si Borkum na makakapatay ka naman ngayon ah. No, minessage ko siya. At ngayon, tignan mo si Borkum. Sa sobrang lakas niya talaga, pumuti na yung sa sobrang nagka-grind. Sino yung ganun sa anime? Si Kojo Satoru yan, pero Tagalog. Pero ba't ka nakatakas? Diba nasa ano ka daw? Ay, sorry. Uy, bawal yun. Pang season 2 yun. Ay, pang season 2. Hindi ay, oo, pang Shibuya arc pala yun. Sorry. Sorry, Mike. Spoilers ka, huwag ka ganyan. Mamagalit saan yung mga tao. Shucks. Sa lahat ng pwede sabihin sa'yo, bakit ka mag-spoiler? Sa totoo lang, sa lahat ng pwedeng banatang tao sa'yo ngayon, didepend kita, except dun. Kasi kasalanan mo yun, 100%. Sabi sa mga nanonood na fans ng JJK. Uy, pero yun, fan ako ni Dubstep. Ay, fan ka ni Dubstep? Siyempre, tropa ko siya. Ako, fan ako ni, ni Purple Violet. Kailan ba yun? Pero mas fun talaga ako ni Yampi. Pero sa sobrang intense na laban, pinagpapawisan sila ni Redgar. Parang walang aircon sa Team Liquid eh. Oo. Liquid kasi. Oo, yun nga, diba? Pawis muna bago panalo. Yun yung sana. Pero Team Secret, well, handa na naman sila para sa 5v4 na to. Redgar, sige, makaka-plant nga. May Cosmic Divide nakaharang, so quiet muna. Pero yung Team Secret, mahilig sila dun. Yung sino pa yung shhh. Parang si Mark. Oh, ganito sila Resorts World Manila. Oh, pero ito na. Casino sana dito sa side ng Yampi. Konting gamble para sa side ng Team Liquid. Sumulog. Push na lang for push. Pero Jesse Bash, 4-3! Wala! Binigyan ng 3! Sumot! At na lang ng laro eh. Oo. MOBA. Arcade shooter. Basketball.
Do? No, top? Yeah. Do? Yeah. Ah, Top. 2? Yeah. Over? Which? At ngayon, 7-1 Ducks. Hindi natin to ina-expect sa Team Secret. Totoo. All in all. Also, especially on their defending side, this is something quite of a big question. Kahit tayo, wala tayong masabi. Pero ganun ata talaga ginagawa ni Jessie Vash pag mala Justin Bieber ang hairstyle. Sabi niya, vamos, mag-ingay! Pinoy, mag-ingay! Sabi ni Inbi. Naghahanap ng crowd pero yung nag-iingay dun sa kabilang kanto. Sila lang. Oo, kaysa sa São Paulo, dun yung shoutout sa Quezon City. So, lang nito, ano na, Riot? Baka naman, pa-event kayo sa Manila, di ba? Oo, mas maingay pa sa loud ang ating ano. Ray, bawal yan, bawal ha? yan, Bawal di ka yan. sabihin, di ka Pero ito na, sabihin. bawal rin yan, Yampi! Kita mo, yung kabaong na lumipad lang, corpse na, patay na, flying like Jesus there, but there you go, Team Secret! Makakadalawa kagad na naman si Jessie Vash, nag-iisa na lang si Redgar, at nako, ama namin, eto na naman tayo kay Jessie Vash, dasal-dasal na lang Redgar, kasi lulusubin ka na naman ni Ninong. Redgar, 1 kill ka pa lang, ano na ang maging palag mo? Sheriff, sige, Team Secret to. Kitang-kita natin, ang ganda ng improvement. Wala mag-check sa kanya. Kinukutsilyo pa doon, no? Gusto pang gigil pa, ba? Maubos kayo. Grabe talaga, Team Liquid. Nakita ko Talagang yun Team dati Liquid. Ay, nakita sa mo. Battle of Mactan. Gustong ibalik. Sabi ng Team Secret, bring back memories. Bring back you. Pero yan nga sinasabi, talagang party mga sobrang galing ng Team Secret, pati viewers napansin na rin yung performance ni Yampi. Totoo naman guys, nilagay niya siya sa dual role. Wala nga siyang enough experience compared sa katulad ni Jeremy, compared sa mga katulad nga ng mas batang roster ng Team Secret this time around. Pero Dax, ang daming problem ngayon ng Team Liquid that they have to face a lot of adjustments on their side, and this is the problem when you don't have an exact duelist na kasing katulad ni Scream, to be honest. Okay, una, si Scream nga, hindi nagdudulo sa bagong team niya. Siya lang nagdidesisyon. Sabi Gusto niya, ko mag-Phoenix. Ayaw ko magdulis. Hindi siya nga sabi niya, ayaw na magdulis. Puro KO ng KO. Yun talo sila. Pangalawa, okay, problema yung Team Liquid. Pero hindi na problema yun ng Team Secret. Okay, sa inyo na yun. Oh. Sa EMEA mo na handle, diba? Sa ibang league naman kayo eh. Ngayon lang makikita Team Secret, diba? Time out tuloy Team Liquid. Kasi wala na silang magawa eh. Sa totoo lang, nakikita natin, kahit makuha ng Team Liquid yung plant, yung space, and especially yung mga power position na gusto gamitin na sila Nats, na sila Yampi, especially yung sa B-site, diba? Nabibigay ng Team Secret yung tower, wala pa rin. Ang ganda ng retake potential dito ng Team Secret, at dahil sa utility, especially yung double initiator na pinagsama nila yung breach at yung fade. May ultimate, mas madali yung retake. Yung prowler, maganda sa clear ng corner. Yung fault line, syempre, saktong-sakto talaga at sapat. And just the fact na nakakapitas kagad ng Team Secret, bago start yung post-plant mismo, doon na sila nagkaka-advantage. At kita natin, yung respect dito ng Team Secret, ay, no respect! Pinadalan LBC, pera padala! And ayun from downtown, basketball players, taga-PBA talaga itong Team Secret ngayon. Ayun pa nga, Nightfall, Team Liquid, ano na, tago na lang dito sa time zone, dito sa arcade, at hinahabol pa nga na Team Secret. Dinala ni Jeremy yung battle sa corridor, yung mga tangke doon. Dinala bugs! Ginano niya laban sa mga taga-Team Liquid. Sa pula, sa puti. Pero syempre, saan tayo sa Team Secret? At ngayon, unti-unting bumabagsak ko, Nats, huwag mo nagalingan. Pero sabi dito, hanggang anong oras na matatapos? So dahil pinapauwi na ng Team Liquid, kalmahan nyo lang! Masyado kayong manginit. Pero mga taga-Team Secret, look at that. Ang daming vital information na parati na lang nakikita. Natignan mo, sobrang hesitant na ng Team Liquid ngayon. Pinigilan pa! Ang ganda ng angle doon ni Envy dahil lang doon papasok na si Redgar sa line of sight sana ni Borcom. Pero hindi pala niya pinipick yung tower mismo. Pero eto na, magkakakita na. Borcom, here we go again. Redgar, huling-huli, kulong-kulong pa. At ano na, magagawa dito ng Team Liquid na naman. Bugs! Ano yun? Bugs. Yun yung sabi ng Team Secret. Yun yung bazooka. Bugs. Tinanungan ni Super MJ yan tsaka ni Narpim yung Team Secret. Sabi nung iba kung kadiliman daw yun, nandito nanalo na daw sila. Totoo. Kita mo yung logo, di ba? Mata rin. Kadiliman yan. TS.kadiliman when collab. Uy, nakapag-collab na sila dati nung pumunta sila sa sa bootcamp. Pero tinatry pa ni Nats mag-clutch. Sige, kaya mo pa. Kasi kahit mag-clutch ka, talo ka pa rin. Team Secret, 9-1. Defending side, fracture. Kakaiba yung performance nila ngayon, Dax.
Una, iniisip ko lang, kung nag-collab yung Team Secret at Kadiliman, tapos may t-shirt sila, so naging dalawa yung mata na logo. So dito, diba? Alam mo na saan mo lalagay. Pwede ka na mag-drawing ng mukha doon sa gitna. Pero pangalawa, ang ganda nakikita talaga natin na depensa ng Team Secret all throughout the series. Yung pagka-respect nila ng kalaban na hindi sila nag-over-aggress. Kinukuha lang nila ang kailangan nila. Minsan lang yun makita sa mga tao. Minsan lang kita ibig. Oo, minsan lang talaga. Kung hindi Kung hindi rin lang. Ay, stream nyo nga pala Better Days, guys. Maganda yun. Plinag pa nga. Yung taga-wish bus. Pero ito na, make a wish, Yampi. Ano na makukuha mo? Showstopper, sige, nandyan na rin. Pero pinipilit na ngayon ng Team Secret. Lumabas ang Team Liquid ng tower dahil sa Orbital Strike. Dalawa na nakuha dito ng TL. Sige, pero ito na, Envy. Ano makukuha mo dito? Jeremy with the Pinchels also. 3v3 scenario na. Soulcast nandun lang sa may Arkiton man. Gandang agasan yung Nuts. Makakadalawa nga dyan. At Dubstep, siya na lang natitira dito. Tawid muna ng kanyang trip bar. Delikado to kay Dubby kasi meron taong nasa itaas si Yampi. Iniintay na lang sana mag-peek siya sa may tower mismo. Per Dubstep, aakyat muna. Stairway to heaven. Ready to go yet again. At Dubstep, nakapwesto na para at least ma-isolate yung angle kay Yampi. Pero hindi. Handa ngayon si Yampi. Pero alam naman natin, Ray, kapag bigay ang Team Secret, naka 10-2 kanina, baka 10-2 ulit ang first half natin. Gusto yan ng mga Pinoy. Anong oras na? May exam pa daw sila bukas, 2:36. Siyempre, excited yan sa mga 2:10 scoreline kasi 2 a.m. Pero sa mga nandyan na mag-e-exam bukas, good luck sa inyo, guys. Sana hindi kayo bumagsak at sana alam ng mama nyo na nagpupuyat kayo kundi isusumbong ko kayo. Bawal yan. Kasama naman nila yung mama nila manood eh. Ay, oo, mama. Nanay ko nga alam yung Team Secret eh. Sabi niya, sabi niya, anong laban ngayon Team Secret? Pero may tinanong siya isa eh, tungkol sa dating membro ng Team Secret, doon pa daw ba naglalaro? Sabi ko, nasa naos na eh. Medyo awkward din ah. Medyo kinento mo na lang yung life story eh. Pero nanay ko nagtanong, hindi ako. Katanongin niyo pa yung nanay ko, PM nyo lang. No, si Tita. Si Tita Ray Ray. Tita Ray Ray. Saan yung page? Ano yung page? Plug mo nga. Plug ko mamaya. At terror. Ay, nako. Pero to, Team Secret, kaya ba nila tapusin to ng isa pang scoreline na mamahalin ng Pilipino? Siyempre sabi ni Ray Ray, oo. Pero, okay, sige. Sorry, maaga kanina pa ba? Kanina si Jessie Bash parang ready maglupang hinirang. Kulang na lang may flag sila eh, para talagang palong-palong. Dapat ka, iwagayway. Diba? Nakikita natin yun palagi sa, sa Ayala Malls. Pag nanonood ng sine, palagi may flag sem, diba? Ako din eh, pag-opening sa UST, nung pa ako college student, pa may seminar. Tagal ko na hindi nag-flag sem, parang grade school pa lang. Nung ganun pa yung backpack ko, yung stroller. Parang pwede ko pa. Pero, sige, back to Valorant tayo dito and back to Jeremy. Back to you, sir. Gandang flank. Konting tatat ng bala. Soulcast unan niya dyan. Jessie Bash. Dalawa na rin nga. Kuha dito kagad Team Secret. And straight on to the retake they go. Back to the B-side. Borkum. Gusto niya i-siege tong tower to. Rolling Thunder. Ang galawan. Yampi mga kadalawa rin dahil doon sa Concast. At Page ang sana ito sa may main mismo. Pero ayan na. Palapit ng palapit. Dito si Envy. Ganda ng sulok. Baka makagulat pa nga. Bulaga. Ito na kagad yung flash. Naglayap pa sila sana. Pero doon sa dulo si Yampi ang mga kaisa. 9-3. Ibang sumpa na pala to. Grabe naman, ibang sumpa ba to? Pero wag nung dalhin yung sumpa dito. Mas naniniwala ako kay Wendell. Manalig kayo! Dalawa ang tanong dito sa map na to. Team Secret at Team Liquid at sumpa o prediction? Ray Ray o Wendell? Abangan! Oh no. Yampi, tigil mo. Yampi! Chill ka lang. Pwede pa naman bumawi sa sariling region niya eh. May VPL pa eh. Pwede naman mag-pack ka na. Pero anyway, ang ganda nun, nag-line up. Medyo na-excite kasi yung Team Secret doon. Pero maganda na yung Pinchel, nandun na eh. Pero para sa Team Secret, yung mukha ni Jessie Bash, ang dali naman eh. Parang basic lang to, sabi niya. Gusto ko na bumalik ng hotel. Gusto ko na i-celebrate ulit yung birthday ko. Hanggang dinner lang tuloy nga nung isang araw dahil masyadong practice, di ba? Grabe naman. Sana all happy birthday agad. Belated. Siyempre. Ay, hindi, tama, belated. Iniisip ko yung time zone eh. Ay, belated. Alam mo, to na yung magandang gift. Pero to guys, real talk lang sa mga nandiyan. Mananalo ang Team Secret dito. 2-0. Pero alam mo yung next na kailangan nila harapin? Wala pa. Excited ka. Baka Sorry. NAVI. Baka. Sino yung kalaban nila? Crew. Baka NAVI. Baka NAVI. Oy, yung penguin ni Davi! Oo, dyan. Cute! Napakalat penguin niya.
Penguin. Penguin. Ba't may mic yung penguin? Baka siya yung taga-interview. Oo. Siya yung spokesperson. Parang nagsasalita ang penguin. Parang naging seagull tayo still. Moy, moy, moy. Moy. Sa Nemo. Pero parang medyo yung Team Liquid, medyo matamlay. Team tagilid talaga. Uy. Yeah. Hi. Tapos, naisip ko lang paano kaya makabawi din Team Liquid? Siyempre, pagbigyan natin, di ba? And pansin na naman natin, pagdating ng depensa nila, doon sila malakas. Siyempre, they have such a strong sentinel player, Nuts. Nakita rin natin na mas komportable yung mga players mismo pag sila ang nag-react at doon sila nakakuha nga na magandang spacing. Pero, sa mapang ganito, like, Fracture, compare mo sa Icebox, diba? Medyo straight line. Alam mo na saan manggagaling usually kalaban mo. Either main ng A, B in main, o mid mismo sa Icebox. Dito maraming angles pwede gamitin Team Secret. Dito pwede sila maging creative sa mga rotation. At baka dun pa madali yung Team Liquid dahil mas maraming pwedeng opportunities i-take dito ang Team Secret. And nakita natin ngayon na sa totoo lang Team Secret, they look hotter sa mga duels mismo. Na nakikita natin na ready sila makipag 1v1 at kung nadala nila yung confidence na to dito naman sa second half, tuloy-tuloy na lang yung panalo nila. Jesse Vasho, MVP performance, ito na naman, tumatop frag na naman siya. Siyempre, wala sa edad yan. Sabi mo nga, every year, parang mas nagiging mas magaling si Jessie Vash. At kita mo naman yung mga anak niya, sabi niya, easy. Pero ito ang importante, pistol round, set up the momentum ng Team Secret. Pero ito, napaka-aggressive kasi kagad sa dish si Yampi. Kaya mapapapush kagad ang Team Secret on the other side of the map. Pero mukhang predicted as it is. Redgar, nakita na nga din siya kagad. Na-concus pa kagad. May sali-sali lahat ng pinapakita nila. Pero inunahan kagad ni Jeremy. Sinamahan lang ng satchel. Makakapag-extend siya kagad sa may E-Link. At sino ba ang una nang makikita ngayon? Pero kailangan nila mag-ingat dahil manggagaling sa EMEA ng ibang miyembro ng Team Liquid. At kailangan abangan ng Team Secret pagdating sa postman. Pero matutunugan kagad ni Borkum kung sino man ang unang magpapakita sa kanya. Natagpa nga siya kagad. He claims already yung information na makukuha niya. At all along, Yampi takes down Borkum. 4v4 ang sitwasyon. Time is ticking para sa Team Liquid. Iba sa kanila, low on HP Dax. Pero paano kaya masasalo to ng Team Secret? Kutsilyo muna dyan ng Team Secret. Andyan na rin. Nakapwesto na naman sa ibaba. Sa itaas rather si Envy. Soul Casto makaka-trade. Nuts handa na rin. At si Soul Casto kung nag-popping off. Jesse Bash may lineup dito pero mahirap na to. Masyadong pinantayan ni Soul Cast ngayon. At nanalo na rin ang Team Liquid sa pistol. At least nga binigyan ng isa dito ng Team Secret, pero dito nga natin makikita, Ray may pagkaalanganin ng Team Secret ngayon. Yan na talaga yung magiging malaking question mark sa side ng Team Secret. Pero maganda na yung try nila pagdating sa postman. Sa tingin ko talagang napakalaking factor dito is pagdating sa retake, ang perfect ng ginawa nila. Masyadong nag-stretch out kagad yung mga taga-Team Secret tapos hindi nila naalagaan kagad. It's all by Envy sa mismong taas ng default. Pero ngayon, na 9-4 na nga tayo ngayon, ang Team Secret slowly but surely. Ganito din naman sa first half, importante na tong 9-3 na nangyari sa kanila. May 4 lang sila na rounds na kailangan nila tahakin unti-unti. And we can definitely see naman that they have the shine to actually outshine ang Team Liquid. Wow! Mas shiny pa sa shine. Shine! Rain or shine? Ha? Di ba pintura yun? Rain or shine? Di ba rain of shine? Alam mo kung ba rain or shine siya? Bakit? Kasi waterproof. Wow! Tapos Team Liquid kalaban! Oh, galing! Naisip natin yun, sadyang-sadya yun. 100% single brain cell sa, anong oras na? 2:43 in the morning. Pero ito na talaga, Team Liquid. Bantay sa may tower na naman. Pistol lang, Team Secret. May sheriff naman si Dubsteps. Baka pwede pa siya mag-pop off dyan. Hulin daw to si Yampi at tinatatan ng bala ng Team Secret. Jeremy Red, classic lang ba? Ang kailangan dito ng Team Secret. Pero si Nats, gandang pwesto dito sa itaas. Marami pa siyang bala. Di si Spectre mismo. Safe ang kukuha rin ng isa. Trika sa kagad dito si Nats. At natitira lang dito si Jeremy ng 1v3. Pinapatayan yung main mismo. Pero mukhang nakuha na nga siya ng intel kagad ng Team Liquid. Konting rotate para sa side ng TL especially. Dalawang nakastack doon sa main. Jeremy, eto na ba? Siyempre, tinuruan ka na ni Daddy Bash ng tuloy-tuloy ng lesson. Magkakasama nga sa bahay, di ba? Magkakasama sa bootcamp. Pero in this situation, kung maklatch pa nga, laking bagay ito para sa side ng Team Secret. Dax, pag naklatch ni Jeremy to, ano? Lilibre kita ng kape. Uy. Ulit. Ulit? Yan. Kasi kanina libre mo ako pero nga lang 9 seconds. Alam, makikita siya kagad ni Nats. Sinira ni Nats yung gusto kong gawin. At ngayon 9-5. Pero not bad of fun na ikaw lang for Team Secret. Medyo konting pitas-pitas lang ang kailangan. Konting kuskos. Pero wag kayo mag-alala.
Ito na, full buy na. Ready na ang Team Secret. They get this into a 10-5. It's really possible for them to already take down Team Liquid pagdating sa Fracture. Pero ayaw ko din i-disregard. Konting ano lang. Ayaw ko i-disregard na nasa defending kasi itong mga Team Liquid this time around. If that was a 2-10, siguro it could have been different. Dapat nanalo sila sa thrifting na yon. Pero ngayon, move on na tayo. 9-5. Importanteng round for Team Secret to take. Ito na nga yung full buy, diba? Kailangan natin batayan ang Team Secret, especially kung sino ang mamamatay sa kanila at sino makakapitas. Envy, isa na lang. Never mind, nakuha pa nga yung orb, so ready na yung Rolling Thunder. Perfect entry point dito sa may drop. Long rotate dito sa dubstep though. Nag-rappel na siya pupunta ng north side. At baka mahuli pa nga niya si Safe dun sa pag-mid-rotate mismo. Jeremy though, agresibo sa may city na ngayon. Safe finds dubstep. At malaking bagay yan para sa side ng Team Liquid. Wala nang kalurk-lurk dito ang Team Secret. Lulusob na lang sana si Jeremy through the smoke and more. Nats Redcar, muntik mo nakapila dyan. Pero si Nats mas mabilis dun sa pagkira sa kalaban. It's Envy though, finding safe. 3v4 situation. Ang Team Secret gusto na mag-play ng agresibo pero ang hirap na to dahil sa Neural Theft. Lusob lang na lusob. Yappy finds 2. Borkom na lang natitira sa sulok at Team Liquid. Nako, dito talaga natin nakikita nag-stumble ang Team Secret eh. Pero yun talaga yung mahirap eh. Pag nasa attacking side ka, compared sa mas magandang defense ng Team Secret kanina, di ba? Kita naman natin that they were just waiting but right now that they're playing aggressive. Seems like hindi sila makatakas sa mga utilities ngayon ng isang katulad ni Nats, ng isang katulad syempre ni Soulcast. And you know, yun yung sayang eh. Envy missed that together with Jessivash. Siguro kung na-takedown nila kagad si Yampy doon, it could have been different. And remember, that round was a full round pagdating sa Team Secret at ngayon pala yung score natin. 9-6. Nice. Yeah. Nare-remind lang namin Ekin. kayo. Kala ko sinehan eh. Oo nga eh. Sine? Ennis? Sine? Kita natin Sined mamaya. Si Sined? Di ba Navi siya? Oo nga. Narinig ka ba? Tinanggal mo yung mic mo, diba? Ay, sorry. Ang galing eh. Inayos ko yung bangs ko eh. Haba ng hair kasi. Mag-rejoice ka na dyan ah. Uy, hindi nga. Ikli nga ng buhok ko eh. Gusto ko na nga pahabain Pang kasi... ano yun? Short-haired chinita. With glasses. In short, eager. Oo. Di ba eager ka? Huh? Huh? Laking insulto yun sa'yo, no? Pero eto na naman tayo. Team Secret. May makuha ba? Kung sabi ni Yampy, no means no. Jessivash, unang mapipitas. Gandang intel rin. Galing kay Safe. And dahil lang doon, Team Liquid. Well, konti-konti na lang nahanap dito ang Team Secret. May chance pa naman. May rounds pa naman. Pwede mag-eco at good job, Envy. Isa pa rin para sa kanila. Malaki pa rin to sa Team Secret side. At sabi ko nga, di ba, defending talaga, it's kind of much stronger here in Fracture. Kaya nakikita mo yung wall of defense ng Team Liquid against sa Team Secret. Medyo talaga nag-aalangan. Pero, naku po, ayaw pa rin. Takbo si dubstep eh. Like, uy. Ang sakit. Hinahabol ako. Here we go. Nagpaka-Super Mario na lang siya. Mga super dubstep kasi. Ayun na nga, siya na lang natitira dito si Envy. At baka pwede pang apakan parang isang gumba eh. Wala talaga. Kinuhang krepas lang si parang Envy dyan. Isa pa. Para sa side ng Team Liquid. Ano? 2 tries pa, Team Secret. May dalawa pa. May extra lives. Kundi mapapalotus tayo. At ang Lotus kahit sabihin mong, sabihin na lang natin na it's parang Team Liquid yung parang nilili ng mga tao. Hindi ako niniwala. Hindi. Kasi parehas silang alanganin. Natin ko open box pa rin eh. Ang Lotus para sa akin. Pero okay, ikaw Dax, anong take mo? 50-50. Kasi bagong map ang Lotus. Wala pa tayong data. Wala pa tayong stats. Siyempre, wala tayo sa stats. Anong gagawin natin? Kwento sa script? Di wala naman tayo dun. Di ko naman alam nangyayari. Tanong mo si Envy. Tanong natin si Envy. Tanong mo natin si Yampy kung may papatay nga siya. Napatay siya tuloy. Itong bubatan si Borkom. Saan galing yun ha? Tug na tug. Saktong spray lang. May blast pa kang tinapon. Sana makakuha ng space dyan. Hinahabol ni Nats. Pero wala pa rin. Hindi matrace. Hindi mathrowing at Soulcast now. And Jeremy having a bit of a duel here. Si Envy gusto niya makarotate, makatulong. Pero yun na, Soulcast has the high ground. Napitas pa nga yung isa. Envy lang natitira dito. 1v1. At ninintay niya, may mag-repick pa dito si Soulcast. Nagpakita na lang, pero malayuan ang pagkapanalo dito ng Team Secret, diba? Boogs! Yun ang masabi ko! Let's go! Team Secret! Bumalik na pagkatapos ng ilang rounds yun. Dax, napakalamig. Parang siya lang sa tuwing sa iba. Siya nagre-reply. Yun na nga yung nakikita natin ngayon. Pero buti na lang nagpaka-aggressive
aggressive si Team Liquid. Very wrong play. Pero yan ako muntikat mananalo dito Pero knowing na low on HP, wala na rin kagad. Ang saya-saya ni Ang sasabi Invi. ni Invi was like, Vamos! di ba sinasabi talaga ni Invi? Hindi ko sinabi. Really Hindi ko go. sasabihin. Kapag sinabi ko yung mga masamang words, parang hindi na ako ulit sa broadcast na to. Nami-miss kita. Pag sinabi ni Invi. Siyempre, mamimiss ko din yung mga nandito, di ba? Lalo na si Wendell. May miss diba? natin. Parang pag si Wendell mawala sa buhay natin, ano pa ba? Wala akong direksyon. Wala akong future. Ito na, future ng Team Secret looking bright after that one. Meron pa silang pangpalag. Problema lang, Team Liquid. Grabe na narad sa kuha kanina. So may pera pa rin para at least makipaglaban dito. First spike now. Patungo na dito sa may B-side. Nightfall rin itatapon na ng Team Secret para sa space na hinahabol na. Safe though and the rest. Playing safe muna doon sa city. Rotate rin ni Soulcast ang binabantayan ngayon ni Dubstep. At ang Team Liquid, naghihintay lang doon sa rotation, doon sa timing para makipag-retake dito. Konti na lang makakapag-igib na nga sila ng mga kailangan nila. Lalong-lalo na kay Nats. Importante ng kanyang information. Pero Jeremy was able to track him down. May trade lang na mula kay Yappy. Pero si Dubstep pinalitan lang. Time is ticking. Team Secret is doing it. Soulcast na lang sa kanang galing. Galing kang Divisoria. Nakatingin na nga kagad sa kanya si Envy. Pero wala na kagad sa kanyang oras para man nang mag-take ng isang win against Team Secret. Soulcast, napakalayo mo. Controller pa more. At ngayon, dalawa na lang. Mukhang may gusto nang mag-pack ng bags or bag are pack. Or packed. Yun, toys are us are toys. Pwede ka bumili doon ng ng Nerf gun, ng Plus X. Okay yun na. Pero gusto mo ng may naisip ako. Inspired by Honey Glaze sa comments. Anong meaning ng EMEA? Ano? Nakalimutan ko bigla. Europe, Hindi. Early mag-enter ng airport. Yay! Grabe! Naisip ko yun. Thank you, HG. Sana nandito ka talaga. Kasama-sama tayo dito. Balita ako si Razi daw galit na sa English cast. Ba't ka kasi doon nagba-watch party? Kung dito ka, Razi, Raymond. Eh di sana maayos na yung usapan natin. Dito lang kayo mag-watch party. Hindi, Dahil kasi dito makakarinig kayo ng magagandang commentary mula sa amin, Gay Diba Dax. galing siyang Amerika kasi? So eh, doon siya doon ka sanay. Narinig niya yun. Sige, doon ka lang. Di ba ganun yun pa Ano siya? nagsiselos? English speaking, di ba? Alam naman natin. Paring Razi yan. Pero to si paring Borkum. Pag hindi lang dito magaling makipagsayawan in real life. Pakatapos ng party, pagpagabi-gabi ng party. Grabe yung sayawan talaga. Pero ito na, Redguard, malapitan dito. Team Secret to. Ready dyan. Siyempre at Dubstep. Handa. Awit. Uwi! Team Liquid! Woo! Here it is! Match point na para sa Pinoy team! Pinoy Pride! Adobo Gang na nasa takeover PH ang kanilang watch party. Here we have Team Liquid! Pero nasa match point pa lang sila. Dahan-dahan lang. Slowly but surely parang naniligaw lang. At napakasaya ni Coach after na maging masaya. Tumahimik. Grabe, di pa tapos. Chill lang. Chill lang. Kita mo yung notebook Ang raming notes. Ang raming pang-post. Pero ngayon, siyempre, makikita lang natin dito ang sulat ng Team Secret. Ang ganda ng pagtatambay nila past 2 rounds. Naiintindihan nila yung rotation manggagaling sa Team Liquid anytime across the round. Promise, pag nanalo ng Team Secret, mag-i-spaghetting pababa ako. Pag nag-throw sa casters, ganun ako kagaling magti-TikTok na ako. Siyempre, mga Pinoy, magagaling sa TikTok yan. At gusto nang gawan, siyempre, ng highlights ng Team Secret. Ito na ba ang katapusan? O hindi pa, pero marami pang tries para sa Team Secret. Sinabayan na nga din kagad ngayon ng ultimate coming in from that bridge. Pero Dax! Ito na nga, 4v4, pero A-side, nasa Team Secret. Konti na lang paubos na ang oras kaya ng Team Liquid. Tatry nila mag-rotate to sa may host. Pero ito na si Jeremy through the door. Elmore, Jesse Bash, father and son, ready to go yet again para sa Team Secret. Save Nats. Ano pa magagawa nyo? Nalaban muna si Nats dito. Papalag na naman para sa Team Secret. Pero ano na Nats? Wala akong magagawa. Invincible. At Team Secret have done it. Nanalo sila dito sa Lock-in. Mag-move on sila into the next round. 2-0. Tama ka na lang, Wendell. Kay Wendell ang sagot, guys! Grabe! Nasa Diyos ang biyaya, na kay Wendell ang ligaya. Ganon ang meron ngayon pagdating sa Team Secret. Easy 2-0. Ano pala sinasabi ng panel sa English? Wala. Team Liquid mananalo? Hindi. Wala. Wag na silang magsabi.
bias Grabe. panel, bias English kasi magsa-say bye-bye na tayo sa Team Liquid. Team Lipad, pabalik Diba? ng EMEA. Yun ang tunay na TL. Buti na lang, hindi pa nag-impake sila Mika kasi syempre, yung Team Liquid ang mapapauwi ngayon. No way! Ganon ang mangyayari ngayon. Pero may sinabi ako pag nanalo yung team. Oo nga, paano yun? Mag-i-spaghetting pababa tayo dito. Pero ngiti-ngiti lang yan ang mga taga-Team Liquid. Pero nasasaktan na yan. Uy, mag-stretch ka na muna. Okay, stretch mo na. Pababa yun, pababa. Pero tayo nung kita natin, Team Secret, si Borko ma-happy boy. Happy boy. Ilang layers pala ng bleach yan, Borko. Doon, marami nga nilang bling eh. Si Borko meron, si Jessie ba, syempre signature. Meron yan, si Envy nakita ko rin. At si Dobby's like, Kas, thank you. So, sinasabi sa crowd, Uy, magingay, oy! Team Secret! Binasikan! Wala na dance moves. So, kitang-kita natin talaga, Team Secret. Ito ang improvement during the offseason. Ito yung improvement. Pinaghanda nilang international competition. At huwag natin kalimutan, they have that NA coach, they have that new blood, and they have a lot in store for us into the future. Ito ang magiging future ng Pilipinas para sa Pilipinas at syempre gawang Pilipinas. Itong team na to ng Secret, excited na makita sila into the next round. Kaya ito na. Spaghetting pababa. Yun ang meron, Dax. Pero all in all, nakita nga natin yung performance ng Fracture. Fracture right now, I definitely won't doubt Team Secret ngayon. At anong sinabi ng mga crowd? May Ray Rakers? Anong Ray Rakers? Wala. Team Secret lang pwede makapag-deny ng Ray Rakers. Alam nyo yan simulat sa pool. Galit? Pag nasa international, hindi gagana ang Ray Rakers pag nananalo ang Filipino team. Kasi lumalabas ang Ray Pinas. Di ba? Oo. Makikita mo, bandila, iwag-iway. Pero totoo lang, Team Secret, sa depensa sila, sobrang impressive dito sa buong series na to. Again, kailangan natin mag-double down sa pinag-uusapan natin kanina, yung pagka-respect at responsibility to ng Team Secret. Ay, my sumasayaw! Si Chingo, tsaka si Bill. Si Bill, may t-shirt pa siya. Oh, grabe naman. Panginang match. Borko, ang ganda talaga. Sabi sa'yo pagpahaba ang series, paganda yung sayaw. Siyempre, ano ba ang mga Pinoy magagaling sa dancing, magaling sa singing, pero ang Team Secret magaling sa Valorant kaysa sa Team Liquid, Team Luhaan. Magamutan, magaling sa Bang Bang. Yes! Ano tunay na Bang Bang? Valorant! Pero all in all, congratulations sa Team Secret. Hindi pa uuwi ang isa sa mga teams natin ngayon na may mga may mga PH players dahil meron pa. RRQ. RRQ, di ba? Oo. Diba? Maraming Pilipino ngayon. Oo. Maraming mag-raise the flag. Maraming represent. At syempre, para sa Pacific rin yan. Huwag natin kalimutan itong locking tournament. I'd say may use pa rin sa totoo lang. Kasi kung sino manalo, yung region nila, may extra slot into the future. So mas maraming magagaling sa Pacific. At alam naman natin kung mayroong Team Secret at may RRQ na may Pilipino, gusto natin maraming slot, di ba, para sa teams natin. The more, the merrier. merrier. Yung DRX din, di ba? Napakagaling. Pero syempre guys, mamamaalam muna kami ni Dax dahil syempre, i-explain pa ni Juicy Bruce together with Kelly Welt ang nangyari sa mismong match na yon. Ikaw na. Laban, Pilipinas! Siguro baka naman ako ay papasok. Sige, go. Hindi na ako masyadong tatawa kasi tawa daw ako ng tawa sabi nila kanina. Joker yung... Hindi pa tayo. Kasi masaya tayo. Masaya kami para sa Team Secret. Panalong sinabi pa nga ni Ray kanina is binigyan nga ng Filipino styles pati ng Team Secret. Napakatamis ng pagkapanalo ng Team Secret with a little bit of spice. Exactly. And everything nice. Wow, iba na yun. nice. Powerpuff Girls naman yun. Pero Team Secret for the win talaga. So going back sa match natin kanina, defending side naman tayo ng Team Secret dito kanina, no, Bruce? Namali pala ako. Oo, sabi ko kanina, baliktad tayo. Sorry po, Ayan, so Team Secret sa defending side. So nakita natin dito, Team Secret kanina not overextending. Patience is a virtue talaga. Leading them scores din kanina, no? Exactly. Napakagaling. Pero i-commend din naman natin yung pag-entry point din ng Team Liquid dito kanina. Magaling nga ang pag-entry point dito ni Yampy. Ngayon ko lang siya nakita mag-raise. Yeah, exactly. And, and the support from Nuts. If That we Cypher. are talking about like the way that
the respect the Team Secret is giving. Yes. Meron pero may halong confidence eh. Yes. Kasi kung napapansin mo, Team Secret bilang defenders dito sa Fracture, aggressive defensive peak yung ginagawa nila. And this is all thanks to Jeremy. Kung napapansin nyo, LBC delivery agad May sa naalala showstopper. ko. Yeah, the showstopper. I was about to say the showstopper kanina. Napakaganda ng delivery. Sabog na sabog talaga eh. Oo nga Cash eh. on delivery. On time yung courier. Ganun Cash nga on talaga. delivery. Napakabilis talaga, Brucey. Exactly. And ito rin na, when Team Secret already switched or transformed into becoming attackers, iba naman yung combo ni Jeremy this time and the Envy. Envy yung utilities niya, fault line and everything. Whenever may mga Napakagandang corners support. at Fracture, sobrang ganda na pagkasuporta ni Envy dito kasi may boombot pa galing kay Jeremy. Tapos the paint shells coming in, you get concussed, you're stunned, and wala Sige, na magagawa aftershock. mostly ng Team Liquid. And we've seen that happen from round 17 down to match point. And I mean, Team Liquid, tinry talaga Pero, nila na humanap ng paraan. Aminin mo, Bruce, pinakabauli tayo. Exactly. Ah, May diba? kaba talaga dyan. Ayan. 9-3 pa nga and then... Yes, kasi medyo hindi gumagana yung aggressive style kanina ng Team Secret going to the attacking side. So medyo nag-ano sila, wait lang guys, kailangan natin gumising dito, kailangan natin mag-iba ng strat. And it worked! Exactly. And it is, I think, around round 18. Yes. We're in Team Secret, even though isa na lang yung natitira for Team Liquid, they still gave the respect for that player na ability to clutch kasi it was a 3v1. Yes. And then ayaw nila na baka out of the blue, they get thrown off their momentum, baka ma-pick up sila ng isang tao, and that kind of degrades the morale of your team. And big kudos to Team Secret kasi instead of going inside the push, they quickly rotated to B side, allowing them for more cleaner takeout around round 18. And napakalinis. match point diretso when it comes Diretso to na. the 19th round, and it Sabi only ko goes to nga, show Team Secret sabi bago. ko nga nung una, kinabahan, medyo natulog ang Team Secret. Pero gumising sila at ngayon, dahil gising na gising ang Pilipinas, dahil nanalo ang Team Secret, meron tayong sorpresa para sa ating mga viewers May ngayon. kakausapin tayo daw. Oo. Balita ko. Kakausapin natin yung isa sa mga mga sikreto. members ng Team Secret. If that's how Tagalog you na Tagalog naman yan, Bruce. Of course, Tagalog talaga kasi Pinoy na Pinoy pride talaga tayo dito. Nakita pa nga natin yung watch party ng Team Secret. Hindi nagbibiro si Dax tsaka si Ray Ray. When they said kabilang kanto lang or tapat, nandun talaga sila ngayon. Feeling ko si Vil ay biglaan lang tatalon dito. Tatawa talaga ng sobra kasi nga Team Secret 2-0 from Alam what mo everybody naman, said. sabi na nga ni hindi Vil, daw. di ba? Ano sabi Team ni Vil? Secret lang sa kalam. Borkong time. At nakasulat na sa Vilblia. Vilblia. According pa nga kay Vil. And it really worked. And then I think Team Secret this time proving the numbers wrong. Kasi like we've discussed kanina, Fracture, hindi naman sobrang layo ng agwat ng attackers to defender ratio. 53-48. 48% pagkapanalo. Pero Team Secret always starting out as defenders dito sa series Talagang number 1 tight yung grip nila when it comes to defending talaga. Kailangan talaga, nasa isip nila na parang sinasabi nila na kailangan na natin lumamang as early as now talaga. Exactly. And kudos pa rin to Team Secret. Wait lang, may nagsasabi dito, move to your Team left, Liquid. slightly juicy, Brucey. Okay, sige. Team Liquid yun, Brucey. Ay, Team Liquid para, sorry. Na-distract ako kay Kuya. May sinasabi Nagpapa-fan sign kasi sa'yo si Kuya. Hindi, wag na. Hiya ako. Kung magpa-fan sign tayo, dun tayo sa Team Secret kasi panalo yung ginawa nila. And ready na kaya? Yeah, I think ready na siguro. I mean, not yet. Si Dubstep, I think it's time for Team Secret na muna sila. Hindi ko mapigilang tumawa, Bruce, kasi bungis-ngis talaga ako, guys. Oh, happy ka tayo. Sino ba naman Happy hindi kid maging kasi happy ako. dito? Tsaka happy kami dito. Tsaka ang lamig kasi, guys. Kaya dinadaan ko lang sa tawa. Exactly. And I think so far, Team Secret, they have now advanced to 16 rounds. Napakalaking achievement to para sa Team Secret, no? Kasi finally, after that silent 2022, maingay ngayon ang pasok ng 2023 para sa Pilipinas. And what a way Grabe. to kick off 2023 for Team Secret. I mean, first biggest tournament so far in the Valorant scene, and they've beaten Team Liquid na, they also got their own roster. Tsaka high respected na yung Exactly, and that ang org. Team Liquid talaga And then meron silang players tulad ni Nats and Redgar na galing din sa former champion team. I think tinalo nila, they got the revenge match that the core team of Team Secret, sina Jesse Vash, Dubstep, yun yung gusto nilang gawin si to get that win again. I think aside from the three main core of Team Secret, grabe, ang ganda rin ng dinagdag talaga ni Jeremy at ni ni Envy. Ni Envy, yes, Grabe, exactly. invincible Envy. And kudos din to to Dubstep na we know him as the
operator jet, the Filipino jet of the Filipino Yes. jet of the Philippines. Pero Jumping into being a sentinel? Sentinel, Wow. pero sobrang aggressive pa rin. If we remember, over at Icebox, ibang klase, naka-operator, Hindi naka-peak nga sa niya mid. binitawan ng operator ni Killjoy. Well, Akala ko turret lang yung bumabanda sa kalaban, pati pala yung operator ni Dubstep. Well, Grabe. Dubstep yan eh. Kung siya ay isang DJ, si Skrillex yan. Giving us a big banger Oo. into this debut tournament ng 2023 ng Team Secret. And, Tama ka dyan. defying numbers, defying statistics, and then comment ko lang sa pistol round ng Team Secret, 3/4. My God. And now, speaking of pistol rounds, headshots, and everything, let's welcome this time the Filipino Jet. Usapin natin, Dubstep! Woo! Dubstep! Kumusta ka naman? Ayun, uy, Dubstep, hello. Rinig mo, para rinig na tayo. Dubstep, kumusta? I hear you guys. Baka may delay lang ng kaunti. Nasa Dubstep. rooftop kasi tayo eh. Dubstep, kumusta naman yung experience so far sa lock-in? I did not expect to win us 2-0. Siguro I had lower expectations. Pero it's been really crazy. Like everyone is stepping up. My coach, all of my teammates are stepping up, and it's just a surreal feeling, you know, and I'm so happy for our team. I hope we could continue the run, continue the pacing. So, sana ganun nga. And then you mentioned Dubstep na kasama mo na ngayon yung coach niyo. How does it feel na Warbirds is already with you? And Finally. Kumusta yung team composition going into this tournament? Si Warbirds, isa siya sa malaking contribution sa amin na natulungan niya kami magkaroon ng super discipline, and also kasi dahil hindi siya from Asia region, siguro we like naturally we respect him more. So yun nga, malaking part na foreigner yung coach namin, and also Warbirds is very chill guy, very funny guy. And So, also parang- my teammates are fucking amazing. Well, they're amazing. And, well, congratulations. Sige ng malalim. You're now going to the second stage of lock-in. Now, Kelly, mayroon ka bang tanong para kay Dubstep? Ayoko na siyang tanungin ng sobrang haba. Isa na lang ang question ko, Dubstep. Ano ba ang masasabi mo sa mga Filipino fans na nag-cheer talaga sa Team Secret? Thank you so much guys sa mga nag-cheer dyan. And na-appreciate ko lahat kayo. Hindi ko man kayo may isa-isa. Lahat yan binabasa ko. Lahat ng comments na hindi ko napapansin, binabasa ko lahat yan. Kumbaga, pagka nalulungkot ako, binabasa ko lang lahat ng pagsusupport niya sa amin, and natutuwa na ako na nandyan kayo palagi. And alam ko naman na hindi niyo kami hayaan, and I hope masuportahan niyo kami sa susunod na series namin. Thank you so Of course, much. nandito yung mga Pinoy. Before anything else, Dubstep, before you go, kung si Team Secret ay isang baril sa Valorant, Ayun ano na yun naman at siya. bakit? Siguro operator, kasi Ooh. isa yun sa mga nakakagulat na baril sa Valorant. Kumbaga, parang natamaan namin ng isang Team Liquid, wala silang chance bumawi. Yun, ladies and gentlemen, let's give a round of applause to Dubstep. Thank you, so much. Dubstep. And good luck to your Congratulations. journey Thank you so in much, VCT guys. Lock-in. Pinoy Pride! Woo! Thank you. Thank you so much for the Dubstep. interview. Operator! Operator, ang Team Secret. Ganito yan eh. Sipat na sipat ang panalo. Oo nga eh, within their sights, lock-in na lock-in. Oh, lock-in nga. Katulad ng pangalan Na-lock-in nga. ng ating tournament. Nilock-in nga ng Team Secret ang Tsaka- kanilang performance dito. Tsaka sabi ni Dubstep, operator daw kasi nakakabigla yung pagkapanalo dahil alam naman natin na tinatawag din silang underdogs before. Exactly. And, well, kanina nga sa interview, hindi sila sanay na sila yung tinatawag na no longer the underdogs going to this tournament. Because when it comes to experience so far, Team Secret, they've been here for like years. Yeah, for a long time. Even before Team Secret, this team, the core team of Team Secret, they've been giving us great rounds. But anyway, Kelly, yun ay patikim pa lang para sa day number 7 ng Omega Bracket. So I think gusto mo muna mapahinga muna. Omega na tayo, no? Omega na nga. Omega thirsty na ako, so I need to take a drink muna, guys. And I think magbabalik tayo, Juicy Brucey, maya-maya lamang. So we'll see you guys again in a bit. Operator. Ano yung tunog? Hindi. See you after the break. Ay, 10 more Ay, seconds. 9, 8, 7. Well, kung may countdown man, mainit dito sa Brazil. Pero let's take a break. Series number 2. We'll be right back for the PH broadcast of VCT Lock-in. Oh, okay na ba? Hindi pa rin? Okay. Pause pa daw ng konti. Okay.
Hello, my name is Kirill. My nickname is Angel. I'm from Ukraine and I'm IGL and a captain for NATO Svincere Valorant. Okay, so in our team we have Eric, our coach, the friendliest guy in the world, always positive, always see only bright sides. We have Shao. He is a super clutchy player. He barely have bad games. We have Sugetsu, who is, I think, have one of the best aims in the world. Then we have Zipan. He actually becomes smarter and smarter with every month we play. And we have Sinet, our new addition, a new player, which is also one of the best toppers in the game. And I'm really happy playing with these guys. I would say our play style is having no play style. We are able to play fast, play slow, play methodically, do some stupid decisions, fakes. Basically, I prefer to call the way this game should be played, and then we can have completely different game plans for each game. I think this pressure which everyone puts on us is pretty much expected because we had a really good year previously. So I'm not surprised by it. I think it's obvious. I think anyone who can call himself analyst or whatever else should have us as one of the best teams this year, but it's nothing until we prove it. I wouldn't say it's a pressure, but I would say it's something which motivates me personally. Hello guys, I'm Dmitry Dushin, my nickname is Sugetsu. I'm playing for NAVI, Valorant team, and my role is Sentinel. I'm against Crew, so we're playing against we can say bro, Nax. I think it's a very good team, especially players in this team. So I hope it's gonna be a good game against them, and I'm excited also. Good luck, Crew. Nothing else to say. I respect you, but I think you're gonna lose this time. Bueno, mi nombre es Marcos, soy más conocido como Mercer y juego en Crew Esports. Así que el equipo que me abrió las puertas para seguir en franquicias fue Crew. Siempre hemos sido rivales, pero también siempre que estuve en Leviatán admiré a Crew como una gran organización. Así que estoy feliz de estar acá y es un reto de empezar un nuevo equipo y estruturarlo y hacer que funcione. Fala rapaziada, aqui meu nome é Alexandre, meu nick é Xande, sou jogador da Crew. E atualmente estou fazendo flex. Olha, sobre o roster, né, sobre o nosso time, é uma mistura muito grande de culturas, né, de países. São 3, 4 países juntos ali jogando no mesmo time, idiomas diferentes, que ainda bem que eu consigo ser fluente em espanhol, mas tudo, né, dentro do jogo, fora do jogo, é uma mudança bem grande, até porque personalidades mudam, eu sou mais pra frente, tem pessoas que são mais retraídas, não sei. Bueno, mis compañeros de equipo son Chan, que él sería el que más propone dentro del equipo, el divertido, le gusta danzar, estar siempre alegre. Está Naxet, que es la cara seria del equipo, que es nuestro centinela. Está Davis, que también es la parte seria del equipo, muy estructurado y es nuestro centinela y flex. Y último está Axedi en estos momentos, que también es muy alegre, debe ser por la sangre brasileña, que son muy alegres. A gente treinou bastante contra todos os times da franquia, a gente sabe o nosso potencial, a gente sabe que pode ganhar. E é isso, acho que a confiança vem do trabalho duro, a gente vem treinando muito, a gente teve dias horríveis, nunca não desistimos, tivemos dias bons e não como relaxamos, então sempre focado, sempre mantendo nossa linha de pensamento e trabalhando duro. Siempre en cualquier partido voy a tener confianza, siempre quiero ganar y sea quien sea el enemigo, siempre voy a estar preparado y confiante. Magandang umaga and welcome pa rin sa VCT LOCK in PH Broadcast. Ako pa rin si Juicy Brucey. Hindi talaga yun magbabago. Ako si Juicy Brucey. Kasama At ko ako pa rin, si Kelly Well. Ikaw pa rin talaga. At tayo pa rin na magsasama dito para sa series number 2. Ngayon naman, witness na natin yung EMEA versus Pacific, which was Team Liquid versus Team Secret. And congratulations to Secret. Team Secret. And right now, moving on to series number 2, it's gonna be the Battle of Americas versus EMEA this time. So, marami pa rin talagang EMEA, no? It's sabi nga kanina
ng Liquid ay EMEA is not yet out of gas. Pero Yes. parang hindi, ito na nga, ang parang magpapatuloy ng journey nila over at Omega Brackets will be NAVI this time. Papalapit daw yung mic. Ayan. Malapit na po ba? At malapit na rin tayo magsimula. And here we are, Kelly Welt. So now that we're approaching series number 2, kanina, you've been telling me yung tungkol sa mga story ng teams na to, kung paano sila nabuo. So, paano ba yung, where do you want to start sa mga teams na to? Ako, I wanna start personally on my, parang mas napanood Personal ko sila favorite? before. No, not personal favorite, but isa to sa mga team na mas nasubaybayan ko before. This is Crew Esports. Syempre, alam ko pa ulit-ulit natin sinasabi yung underdogs, pero they're one of the underdogs din talaga sa EMEA talaga before. Yeah. And I mean, nakita rin natin kung paano sila talaga, like paano sila tumaas. Exactly. Diba? Especially, I remember that scene where they actually won against Sentinel. Doon talaga sila nagsimulang tumatak. And speaking of NAVI naman, punta naman tayo sa NAVI. No? Combination to ng 2022's FPX. Yung mga magagaling na players ng FPX. And of course, And wait lang, hindi to confuse FPX yung nasa Chinese team na kasali natin sa laki ngayon. This is the EMEA version of EMEA FPX. version, yes. So, dito may nadagdag. Si Sined. Si Sined from? Ascend. Sined from Ascend. Oo, pero hindi yung mapa ng Valorant. So Team iba yun. siya, Ascend. So actually, Sined... Kasi kanina si Bruce nagtatanong, yung Valorant mo? Sabi ko, hindi. Kasi may tinatanong sila Iba-iba pala. Iba-iba. And, you know, talking about Sined, probably one of the best operators din in the current scene. And to add more, you know, probabilities into the game winning. Sorry, Crew Esports, teka lang ha. Pag-uusapan na namin to. Suigetsu and then the combination of Sined. I mean, kung meron kang isang pinakamagaling na operator, meron din arguably isa sa mga pinakamagaling na supports coming into the Valorant scene, and that's Suigetsu na kanina na very we were confident answering all the questions din sa interview kanina. No? Exactly. So ganun talaga pag if ikaw ang support player ng team mo, you are the anchor of Tsaka the group. hindi lang support, parang siya na-hail yata siya as most clutch player? Most clutch player 2022? Oh wow. First Yes. time nalaman yan So that's actually pretty cool to know kasi I mean, on the side naman din of NAVI, that's also one of the roles of Xiao, who according to the interview from Angel kanina is one of the clutchy players and rarely has bad games. So whenever he's Xiao indeed for NAVI, parang isa siya sa mga players na you would really count on considering na siya yung initiator role ng on the side of NAVI. Sabi din ni Angel kanina, Suigetsu naman daw has the most parang the best aim in the world. Wow, ibang klase din yan. I mean, grabe sila mag-support on each other talaga. Exactly. No? I mean, kailangan mo talagang i-build up yung players mo and especially the teams that you are in and the players that you're going to be playing together with. And kung pag-uusapan natin dito si Suigetsu, kanina na-witness natin from Team Liquid, isa din sa mga pinakamagaling currently into the scene is si Nats. And people would always argue that it's either Suigetsu or Nats na one of the best supports dito sa Valorant scene natin. And Suigetsu, para makita natin talaga this time kung how is it gonna work out for them overall. And right now, pupunta na nga tayo sa ating venue kasi mag-walk out na, or walk-ins. Walk out. Ba't sila paalis? Mag-walk-in na yung ating players both from NAVI and Crew Esports. Now, yes, kagaya ng sinabi ko kanina, unahan ko na si Bruce, no? This will be a Redemption 2023 for Crew Esports talaga. Ayun na, I remember nga sinabi ko kanina, they won against Sentinel, marami na rin silang napatunayan, and this time, kaya na ba nila talaga? Exactly. Pero, I mean, it would be nice as a storyline kasi, you know, Crew, Leviatán, they might came from Latin Americas. Yes. And imagine this one. If Crew Esports, manalo sila against their match against Natos Bin City and ZETA Division versus Leviatán, manalo yung Leviatán. Although, there is still another step para magkita sila and that is in the quarterfinals. Pero it would be a great storyline din. It's gonna be a hot rivalry. Exactly. Kasi magkapareha sila ng region. They both come from South Americas or Latin Americas. So it would be great. Pero for example, manalo yung Crew Esports, makakalaban yung Secret So, wag na natin ipagpatuloy yan. Pero, you know, so far, heading into this tournament, clear favorites naman talaga ng crowd natin is Natos Vincere. I mean, as an org itself, it rings a bell. Matagal na yung NAVI when it comes to the esports scene. Ang ganda nga nung
Natus Vinciri. Natus Vinciri. It is, yung meaning ng Natus Vinciri is born to win. Yes. That's what it means. I think this is a Ukrainian or a Russian language. So yun, I think Navi, not a stranger to the FPS scene. Actually, sa buong esports scene, Navi has always been here. So if you hear about Navi and crew, mas may ring yung Navi. But then, if you look at deeper and go into the player composition sa Navi, I mean, you got people like yung isa sa mga best operators natin. And then, it's parang, you get Cned, you get Suigetsu. I mean, these people, they're not just newbies into the Valorant scene. This is gonna be talaga. an interesting match talaga ngayong gabi, no, Juicy Brucey. O, kinumpleto ko na yung pangalan mo. Kanina Thank you, Brucey lang. Juicy Brucey na ngayon. At ito, kita naman natin dito sa screens natin. Ito na. Siyempre, huddle muna sila. Ikaw, both parang ka mamaya, lakot ka sa akin. Hoy, hindi naman siguro ganyan, no? ganon. But of course, kailangan din natin na panoorin and i-watch out. Of course, si Sad, si Velser, si Seri, galing yan sa crew Esports. And Si Klaus din. Klaus? Mukhang early ang Christmas. Well, early talaga ang Christmas kung crew will prove themselves into this game. And, let's talk about on the players. Sand, clearly a fan favorite, a wandering warrior of the Brazilian Valorant scene. So, I think sobrang daming... I mean, Tsaka fan favorite kasi siya eh. Actually, fan favorite na talaga si Sand. And then, I mean, nasa Brazil sila. So, technically, Kelly, it's still Latin Americas. So, it still is kind of feeling like a home court advantage for crew. Oo. Tsaka sabi nga niya kanina ni Sando sa interview, meron daw silang big change of personality din. And of course, ang sabi din ng mga co-teammates niya, si Sand din yung parang happy feel nga nila. Very jovial. I mean, that's what you happy. need. Kailangan mo. And right now, we're heading into the map picks already. Crew banning out Icebox, probably our third most picked map in the tournament. And then Navi naman banning out Haven. So it's kind of nice to see na on the Omega brackets, may parang refresher. na-download na nila yung information from Alpha brackets. Let's switch things around and let's play on maps. Now, we haven't really played, for example, Ascent, which we have only been seen played 3 times so far sa tournament natin. And we're gonna be seeing Lotus as well. And currently, there is a tie from Ascent and Lotus and Split. Both 3 maps played 3 times only in the tournament as of the numbers coming from Alpha bracket. So it's kind of good to see those least played maps finally go in and come into play. Tama ka dyan, Bruce. At ito na nga, speaking of Ascent, dahil si Cned ay galing sa Ascent. Pinili ng crew ang Ascent. Well, ano yan eh, kung may home court buff din sila somehow sa Brazil, katunog naman daw eh. Bibigyan nila ng mas home court advantage etong yung crew. Tsaka papasok talaga sila sa Totoo. Pero may tanong ako, bakit napakamot ka nung nakita mo yung Pearl sa map picks? It's the best natin nakita yan eh. And I mean, I love Pearl as a map, pero you know, when we are going into here naman sa Prime Gaming Agent Select, if we are talking, for example, as a Pearl na tayo, the composition from teams have been always different. We've seen Carmine Core naglaro sila ng Phoenix over that one. So, you know, I'm excited to see it, pero at the same time, day 7 na, bago naman. But it's kind of cool to see kasi we're opening with Ascent, one of the least played maps in the tournament. So, makikita natin dito. So far in Ascent, most picked agents over at Ascent is technically Sova, KO, and makikita natin, it is going to be appearing except for Navi, who will be replacing their Sova with a Fade instead. Yes, nagulat ako dito sa bumagsak sa balikat ko. Akala ko may spaghetti na nga bumagsak sa balikat ko. Pero mukhang ready na nga ang laban ng crew versus Navi. Kaya ibato na natin sa ating casters. I think, si Ling na ba ito? Ling Duckling. Si Duckling na ba to? Exactly. Ay, Ling Ray! Oh, Ling Ray! Ling Ray pala. Pagpahingay mo naman daw si Dax. Grabe ka naman daw, Juicy Brucey. Eto na, lilipat na natin sa ating casters. Ling at Ray Ray. Kayo na. Welcome back, guys! Nandito naman tayo para sa isang matinding Valorant games na Ray Ray. At mukhang ang series na ito, itong series na ito na Ray Ray, is gonna be the Team Navi versus Crew. Nako naman guys, iba't ibang region na napanood natin kanina. But this time, it's gonna be like the same story as well. And for our first setting ngayong gabi, we're gonna be starting out here on Ascent. Ascend? Ascent! Excited naman. Na-miss ko kasi si Cned, guys. Look at him. Shorter hair, pero big fan ako ni Cned. Ikaw ba? Big fan ka ba ni Cned, Ling? Sa gameplay niya. Gameplay
na. Guess ko na. Totropahin. Totropahin. Yes, Malakas siya yes. mag-Valorant eh. I mean, bakit naman hindi? Di ba type mo mga Radiant? Mga Radiant na, well, optional pro player. But yung kaya naman ako dalhin sa Immortal ulit, baka naman. Winning to VPN para makaduo. Okay lang. Basta sisinad ka duo ko. Why not coconut, poknut? Pero here it is. Medyo aggressive talaga yung Navi. Alam mo naman, sa kabilang bang, ganito din sila kagaling. Lalo na nung kailan mo si Simple. Simple. Simple din. Malakas talaga. Malakas talaga ang Navi. Parang ang laki talaga ng history nila na ipakita. And of course naman, this lineup will not be discounted at all. Makita mo na they are off to a really stellar start dito, Riri. 2v4 na isang mabilisan. Nako, yung tropa natin dito. Zaipan, mukhang hindi pa nga makakatakas. Si Slow on HP. Cyber Cage para dito sa Cypher natin. Mukhang si Sined. Ayun, una tayo yung Jet kung makikita mo dito, Riri. But you know, it's still gonna be a doable retake. Melzer, of course, the controller player takes out the first kill at mukhang Xiao, tawa muna tayo. Ciao daw muna. Bye-bye. Good night. Ash, di ba Xiao hi? No, Ciao is bye. Magkaiba. Okay. Iba yung nalaman ko. Iba yung turo ng Dora the Explorer. Sorry. Pero, Linga, i-add ko lang. Pagdating sa crew, we only have one experienced player talaga sa kanila. Si Nagzet. Pero yung iba naman nila, si Melzer nandiyan naman na. Pero karamihan sa kanila, ay mga It's so hard baguhan. Kulang ang experience, no? Parang mahirapan talaga yung expected carry of the team. Mahirapan talaga of their duelists. Like, parang mas mapipersa talaga sila para makapag-step up. Talagang experience is key. Sabi nga ni Wendell. Ang galing ni Wendell. 2-0, imagine. Pero habang nandiyan na nga, I think, etong Navi, they used to be the FPX boys. Mga dating nanalo ng Masters, kumbaga. Pero biglang nawala yung lakas nila ng champions after DRX taking them down. Pero ngayon, meron ka ng katulad ni Sined, napaka-confident niya pagdating sa mga entries. Alam naman natin, he's really one of the best Jet players out there in the whole Valorant scene. And look at that. Yung pagka-take kagad nila ng B-site, very quick lang kagad. Ang ganda ng approach nila towards this against KRU. Well, isang mabilis ang take naman magagawa nila dito because hindi pa kinokontest yung crew na binigay na lang nila, Riri. Ganon sila kakampante. Kahit sabihin natin pesos ang kanilang dinadala lamang. But makita mo dito si Nax, napilitan pa siya makapag-buy dito ng Marshall. But I do hope itong mga close angle engagement na makikita natin on B side is something that is gonna be completely doable. Now, Navi, Postman, kita mo naman, the spread across the map, but we see a tiny bit of effort here. Posible natin makita for market push. Could they actually go for the exit frags? Probably yes. Given that Navi has placed themselves and solidified even further sa site na ito. And this is really hard sa KRU. Sabi ng crew, you know, we're just gonna die with the zone. Ang hirap na, na-trap na din kagad yung door. At kita mo kagad yung post plant ng Navi, di ba? Ang ganda, kagad talaga ng ginagawa nila against crew. And that's just it. 2-0 na nga. And this is fast-paced game. Knowing na EMEA team ang Navi, tapos yung mga, syempre, mga taga-crew, alam naman natin, na may pagka-slow pace din sila. Pero yung aggressiveness ngayon ng Navi, nakakasabay sila all together and that's what they needed last time nung FPX sila. Kasi hindi nila ma-handle yung pagiging aggressive players ng DRX, alam naman natin pag mga taga-APAC, di ba? Sobrang walang kinakatakot. Ang bibilis. Napaka-agresibo. Dire-diretso lang sa site. Walang katakot-takot. But you know how... Sure na sure. Sure na sure. Sana all. Sure na. Sure ka ba? I mean, mga 75% Wow! May percentage! Probably. Okay, Dano is probably. And speaking of the probability dito, Riri, makikita mo naman ang ginagawa ng mga kuya natin dito nanggagaling from the side of Navi. Speaking of sure, slowly but surely ginagawa nila yung pagpupush dito. At you know, dahan-dahan. And you know, parang this is where we see them parang kakapahan each other's gameplay. Getting to know face na naman. For sure, this is their first time going up against each other. Yeah, you're actually right. Pero this is also a first for the most of the crew members. Alam naman natin na talagang ang dami pinagdaanan na to. They went up against Sentinels. They won against them. Sobrang nagulat ang lahat ng crew. At ito pa, ang gaganda, ang sasolid kaya ng watch party ng crew. Alam mo ba na nagpapa-watch party sila sa isang sports complex? Solid. No, solid yan. Pero buong arena na puno. Buong arena na puno. Like, meron pa sila parang mini festival around the area. And then, nanalo pa yung crew that time. At ngayon na nga, na mag-entry na nga ang Navi kagad. Mabilis ang galawan lang mula kay
CNED, but I think that might be impossible, but they are making the trades work. But as for Davis, he was able to take down 2 members. Bumagsak na nga rin kagad si CNED. Medyo natuwa sila masyado pagdating sa B-side, and that was just a good take mula sa crew, taking down NAVI, and now it's just a 2-1. Nagbawi ang mga inaapi. Parang kanina, we were constantly highlighting tong NAVI. But kami din, kayang-kaya naman talaga ng crew to makipaglaban sa kanila. But to come to think of it, parang for NAVI, that was a round that you were basically parang laid out to lose. Look at that. Ang ganda ng mga flashback ginagawa dito nila coming out from the kill. But it's just that they fall into their own device. Nagkamali pa nga. Imbis na kalaban mo na flash mo, tinan mo ginawa ni Zypan. Parang kami pa yung napahamak sa ginawa mo. Ay, tinamay ka. Alam mo, ang ganda mo today. Thank you. Ang ganda ng makeup mo. Shoutouts nga po pala sa aming makeup artist. Shoutout sa'yo, Miss Pao. Miss Pao, love you po. Pero ngayon, nakita nga natin ngayon ng mga shoutout sa mga prod team na napaka-galing, napaka-happy ako na nandito sila. Puyat din sila katulad natin. Pero ngayon, Ling, balik na tayo. Medyo nahirapan nga ang NAVI doon. Kapag talaga dito sa Ascent, hindi ka nakapag-extend ng maayos sa B-side, alam mo na ikaw ay mapapunish kagad. Pero sinabayan na nga ngayon ng Nightfall. Wala ka maririnig dyan. Kahit yung I love you niya, hindi mo talaga mapapakinggan. Pero lahat, si Zipan, palong-palo, ubos na kagad ang 3 miyembro ng crew, leaving only Melser together with Nags behind. Naku, paano ba naman makareply? Hindi daw na umabot sa sender, Ray. Paano ka makapag-iisip ng response here? Especially sa side na ginagawa ngayon ng crew. Naku po, parang kanina they were all in confident with their holds, with their sight anchors. And you see them in a completely different form at mukhang tago-tago mo na tayo dyan. Parang tinatago mo yung feelings mo sa crush mo, Ray. Naku po, nagkakitaan ako eye to eye, love at first sight. Gaba ko kailangan para isang sulyap para kay Suigetsu. Taking out 2 at mukhang walang matitira sa crew ngayon. Crew. Parang ganun. Ay, naku, gusto ko talaga yung mga jokes ni Ling. Time check, 3:42 na, hindi na to sad girl era. Happy era na to. Pero ang ganda ng sabay naman kasi talaga pagdating sa NAVI. Hindi talaga nila narinig kagad pagdating sa Nightfall na yan. Wala na silang choice. Yung mga anchor ng mismong B-side na nagiging problema nila, yun na nga nangyari. And alam mo kung bakit magaling si Suigetsu? Bakit? Kasi yung pangalan niya may pangalan dyan, Sugoi. Ang Sugoi kasi, wow, sa Japanese. Sugoi desu. Alam mo, inaantay ko talaga yung Ultimate Anime Battles. O, top 10 Anime Battles! Okay, wala namang, Jet versus Jet. Nags at CNED, aasahan ko yan sa larong to. Talagang, si Nagzet, dati talagang nagulat yung mga tao dyan. He's one of the underdog na type of Jet. Hindi talaga siya masyado na-hype dati. Pero ever since nga, parati nag-i-improve yung crew, na-amaze na nga lahat sa kanya. And I'm glad that he's still staying with this team. Pero nga lang, di ba? Sabi ko sa'yo, si CNED, oo, napakagaling niya. But it's not about CNED also. You have Zipan, si Angel, si Xiao, tsaka si Suigetsu. Ano pa bang mailalaban mo sa mga experienced players ng FPX? At ngayon, si CNED, nakuha na nga din kagad. Si Axedy, leaving only 4 behind from crew, and Zipan is up there for the refrags. He gets 2 kills. Tapos yung nasa mid pa, nakuha na nga din kagad si Sand. Parang Sand lang yan. English ng, ano ba yung Sand sa Tagalog? Buhangin. Wow! Buhangin! Appear. Very good! Appear! FYI, gamit na gamit yan, syempre. In my language, it's like a place called Buangin. But speaking of that, Ray, it's not gonna be that rough Sand sa makita natin, but a flawless play here from Prime Gaming na pinakita ngayon dito ng NAVI. Sumasidestep pa nga si Melzer, pinagkamalan ko pa si Vil for a moment real quick din sa market. But kita na natin, NAVI predicting what was happening next. Parang pinedicting niya kung anong re-reply. At nag-long message siya para sa'yo. Nag-long message nga siya sa akin. Parang sabi niya, ayoko na, pagod na ako. Ay, grabe naman yun! Sorry, mine. Pero alam mo, dami na talagang, malami na ako na-receive na mga long messages. Wala naman tumagal sa akin, ba't ganun? Pero nag-send ako ng long message, nag-goodbye, pinalitan din naman pala ako. Pero ngayon, ang mga taga NAVI, good takes na naman mula sa kanila. But at least that's gonna be where all the utilities are connecting once again, taking down Sand, pero may binalagbag. Nilabas ang Odin ngayon ni Axedy. Namatay si Xiao, pero still, ang importante naman para sa side ng mga taga-Navis to able to go inside A-side. Go already para lang maabangan ng mga miyembro ng crew. Pero naghihintay lang sila for their rating. Pero nasaraduhan, bes! Wala dyan! Axedy, walang tao dyan. Nasa side silang lahat. Ako na mismo magsasabi para sa'yo.
Para sa'yo talaga to, Reri. Para sa itong ginagawa ngayon ng Crew Esports with the retake. Nako, 3v4 ng isang mabilisan, guys. Makita natin dito, Odin play galing kay Axedi dito. At pipilitin pa nga itong recon vault. Makakuha ng isa, no information spotted. At mukhang makapag-spray pa nga sa ilalim ng heaven. Zypat, mukhang may masasagot. But itong Odin player natin dito, makakuha ng tatlo. But you know what's kulang? It's the time and the teammates na hindi na nabubuhay. Hindi na kinaya tong NAVI na nag-place dito sa A site. You know what's kulang? Yung read din ng crew against NAVI. Alam mo, you know guys, if you see Ling right now, she looks like Killjoy. Yeah, she's like the IRL Killjoy ngayon. Tapos, ano ba yung mga alam mong mga words ni Killjoy? You should run. You should run. Ako, meron akong ano eh. Ano yan? Meron akong alam eh. Ano yung German word na yun? Basta yun. Frankfurt. Frankfurt? It's a place pala. Yeah, it's a... Okay, I won't judge. Pero alam mo ano talagang malaking judgment ngayon? Yung Odin ni Axe. Tignan natin if he'll be able to tackle down some members of NAVI once they'll be able to reach nga ito. Pero mukhang predicted. Basang-basa. Read like a book. Nag-screams na ba itong dalawa? Bakit alam nilang every move you make, every step I take ng mga taga-crew against NAVI? Well, it's gonna be panic at the disco ngayon kay Crew. Sabi mo na, every step that they make is nakikita, nababasa, and ina-anticipate na naman tayo dito ng NAVI kung saan posible sila manggagaling. Now, it is gonna be a hard one here for Crew, but kahit kung makapitas sila dito, at least on Haven. But so you guess who sneaky beaky plays tayo dito, Ray with the Vandal out. Marinig na ang punset and the spray kay Sined na naman. Mukhang hindi makakapigil itong kuhin natin. At mukhang kahit Odin na nga, nag-spray, nag-antay. At isa namang flawless play na naman from NAVI. Again, back to back, to back. To back. Pero, Ling, all I can say is well executed. Lahat ng plays ng NAVI. This is something they already expected out of Crew. And knowing that this map has been an opener sa Crew parate, hindi nagbago yung playstyle nila parate. And remember this, if Nagzet won't be able to pop off, it's gonna be a domino effect all over the team. And remember also na bagong mga faces to. And first time karamihan sa kanila maglan. Kaya you kind of expected that it's gonna be like this. Destroyed ang momentum nila. At ngayon, hindi pa sila nakakabawi. Wala man ng magandang play na pinapakita ng Crew so far. At namomblema talaga si Coach. Yeah, kasi iba talaga yung pressure na bibigay nila para sa sarili nila given that it's their first time. Parang for NAVI, parang they're so used to parang this type of environment, this type of setting. And for Crew, they're still adjusting. Not just like sa setting na to na playing for LAN, but for the rest of the team, different management. And for everyone else here, parang para sa kanila, they're placed into roles which I hope that they're already comfortable with. And speaking of comfort, for sure it's not gonna be the gear that's gonna be the excuse here because for sure Crew had to prepare for this moment alone. Kahit sino pang pwede na makakalaban sa LAN na to, they have to be prepared, diba? Yung mga plays, kung ano meron kayo sa mga books niyo. And also, you have to get your team fundamentals in check. Ascend is one of the most basic maps there is in this game. And imagine if you fail to even demonstrate yung mga flash peeking, yung mga bait and switches. It's just like what I'm not exactly seeing from them so far. And ang daming pagkukulang talaga sa Crew. At yun yung meron sa mga teams right now that used to be very strong but had a lot of free rosters. Like for example, Team Liquid pa lang. Natalo sila against Team Secret. That was very heartbreaking also. Kasi I kind of expect that it's gonna be like a solid, super slow and super dikit na games. And yet, napakawalan nila yun. Kasi kapag nag-Lotus din at the same time, sa tingin ko, may chances na 50-50 and anything can happen. Pero ngayon, di pa tayo move on na tayo. Panalo na ang Team Secret. Ang galing mag-translate ni Borgum. Look at Sined. Pero sabi niya, masyado kayong aggressive. Pero buti na lang din si Axedy. Sinabayan na nga din niya ng Hunter's Fury. Pero ganyan ako mag-Hunter's Fury. Walang tinatamaan. Makakapag-rotate pa ng maayos ang mga taga-NAVI. Hindi ka sure if kapos or mali lang tinatamaan mo. But speaking of tinatamaan dito, Rere, tatamaan kaya sila dito sa B. Lockdown na ilabas. Makita mo lang dito ang lurk ni Angel. Posibleng
makakuha ng isa. But ma-spot off pa siya ng turret. Huli ka, boy, pero hindi ka muna makukulong dahil itong lockdown to galing sa iyong kakampi. And speaking of that, we see the information here kicking in for the Omen. Naxo anticipating the push as well. But makita mo naman, 29 seconds pa rin. Ayaw pa rin nila pipilitin. Ayaw nila masaktan. Ayaw nila spot off. But swarm grenades pa enough for them to inflict so much damage upon them. Now, flash pick kay San. Tingnan natin kung ang crew is may mailalabas dito sa posibleng push na ginagawa. At pinipilit ng Navi. 14 down on the clock. We see Davies still playing for backside. Good in TV. Angel Shao off the board. And we see them as well alive and kicking. Ang Killjoy dito. Ang Killjoy. Nawala ka malay-malay. Saan mag-push? Naku po, naka-spike flag pa. But it's not even enough time for them to catch up on the round. Crew still managing to push through in that game. Ling, ang naging problema nila doon ay akala nila isa lang yung nasa boathouse. Tama naman yung recon eh. Tama yung recon ni Xiao doon, pero hindi nakita ang isang katulad ni Davis. Imagine, if you won't be able to clear out talaga yung boathouse mo, hindi ka 100% sure na wala nang natitira. At yun lang ginawa ni Davis, he just hold on, tapos hinihintay niya yung swing sa kanya. Bale mo, maklear naman nila at the same time. And at ngayon, unti-unti nang bumabawi ang crew. Tatandaan mo na kahit sabihin natin, hindi naman 100% Brazil na itong mga taga-crew. Alam naman natin na malapit lang yan. Kaya parang nasa home court pa rin at the same time for them. But so far, it's 2-6. I think on your attacking side, when you're like this is already big for the side of Navi. At si Sined, kapag komportable talaga siya sa defending side, which we've seen a lot of times, matatackle down niya ang crew kapag nag-switch ng sides. Pero ito mukhang gusto nila kagad mailaban ng A-side. Sasabayan lang nila Nightfall, and as predicted, they will be able to do that. But look at that paranoia. They eradicated yung entry kagad, pero at least Sined is on the side itself. Walang na-tackle down kagad si Melzer, instead si Zipan ang nakakuha sa kanya. And even if crew tries to get some kills, pero look at the amount of defense na yung meron yung Navi pagdating sa A-site. Paikot-ikot lang tong ginagawa nila ngayon. Inaabangan talaga natin yung push. At you know, the man who can't be with Davis is even forcing out itong long rotate. Decide to go in the flank. But nakikita mo naman yung teammates sila nag-aabang ng efforts na galing from Killjoy. But you see the Cypher traps all over the map. Of course, for sure, mas-spot off the shot. But makikita mo nito, positioning ng Navi is all over the place as well on A-site. Napaka-solid ng crossfire. Napakagandang angle dito ni Cypher, but hindi mo fully utilized. Angel taking out 2. Make that 3 ults well. Dito makuha ng Navi. But Suigetsu taking a few frags as well. Canceling out the flank, and of course, putting Nags in a really tight position dito. He has to save Vita's operator, but of course, he might not even have that opportunity to do so because Sined is nandiyan na sa harapan mo at hindi mo na matatakasan. Grabe, nakakatakot kung Sined talaga bumalaga sa sarili mo. Alam mo ba yung coach ng Talon, kamukha ni Sined? Search mo, mamaya, pag nakita mo. Pero anyway, good take mula sa Navi pagdating dito. Buti hindi nila nasalo kagad yung buong AoE ng pagdating ng paranoia kagad. Because if that happened, talagang marerestrain sila to actually push in, sabayan yung Nightfall. Pero at the same time, for crew, talagang nagsistruggle sila. And this is not the usual play ng Navi. They usually play so slow. And right now, they're aggressive. Good setups mula sa kanilang parehas na initiator. And remember, Xiao is one of the best initiators that you can actually see. And him on that fade gives so much space para sa Navi. Tapos may ganyan ka pa ka-confident na duelist. Talagang ang ganda pa natin ang magiging playstyle nyo pagdating sa attacking side. Which is pretty great. Hindi sila natatakot for anything that comes their way. And speaking of coming their way, market is completely open right now. Nako, Zipan making all the openings that he could get, especially when getting that second kill para kay Davis. My God, he was much more effective on both, but it's not exactly sailing so well. The current is against the favor here for crew right now. Naku, Riri, Stinger lang ang pantapat nila at dalawang sheriff. Tingnan natin kung hanggang saan maaabot dito ni Nags, ng KO, na si Send, na ginagawa nila na push dito sa mid. Naku, si Melzer, good opening kill para sa retake dito. But si Angel, nag-aabang. Of course, he's not gonna be the Kanangitan. He's gonna be guarding off, but it's still just gonna be him and the Jet. Samahin mo na dito ang KO. The flash picks are gonna be there for Navi, and of course, may sasabat pa sila at walang mapapala yung mga sheriffs nila. Ang bilis. Ling, parang mas mabilis pa to kaysa sa previous game natin between ang Team Secret and Team Liquid. 8-2 na nga ngayon ang ating scoreline, and there's just no stopping how good Navi is. Alam mo, kanina nag-usap kami nila Dax. Ano yun? Sabi ni Dax, Navi is definitely one of the best teams out there. Especially, di ba, ang kailangan naman talaga ng FPX at the same time is to have
a good, okay, natatawa, is to have a good duelist talaga. And Sinad is really one of those exceptional talaga na prodigies as you can see. Pero grabe naman yung watch party ng Navi. Parang hindi sila masaya or parang well-coordinated. Yay! Oh, hindi ko alam kung discipline. Hindi pa natuwa. Oo! Grabe ang taas ng standards. Mahirap yan. Hindi makahanap ng ano. Wow, don't settle for less, Ling. Dapat di ka nagsisettle for less. Bakit mo sabihin na masyadong mataas yung standard mo when that should be the actual Feeling standard? ko sinasabi, Navi can do better. Dapat ano daw yun, 0-8 na daw simula pa lang. Perfectionist kasi masyadong magaling sa kabilang bang-bang. Nag-world champion na nga doon, di ba? Oo. Di ba? Ang galing ni Simple, ni Perfecto. Meron na sila like up and coming, parang baby, the junior, si Munzi. Oh. Isn't he G2? No, he's Pinakawala nila. Navi Academy. Hindi, pinakawala na nila sa G2 na siya ngayon. Ang bilis naman. Hindi mo ba alam? Pinakawalan? Yes, akala nila No walang way. potential. Pero yung nasa G2 siya, talagang pinalabas ng G2 yung kanyang potential. I can definitely see it. Pero yung potential naman talaga nga ng Navi ngayon, mukhang naka-cut off. Parang masyado daw kasi natin pinag-uusapan yung kabilang bang-bang, but then Xiao and Sinad, the fact they're still alive, it is still winnable. And now makakapag-stretch out kagad si Sinad papunta sa mismong Raptors and he'll be able to see them. He gets one, dashes out. Sobrang palong-palong, pitik na pitik ang isang Sinad. Pero right now, he'll be able to wallbang it. Mukhang pwede pang maklatch pa to. And he was able to clutch it! Odin versus Vandal! Panalo pa! Ano ba yan, Sinad? Ba't kasi di mo na tinutap kanina? Ba't mo kasi na-Odin shame kanina sa Sedi doon sa visa? Tingnan mo Sorry. tuloy, na-conscious, naka-Red Bull clutch, may nakitaan tayo dito ng crew, at mukhang Navi. Nako, kung ano nakikita natin palakpakan nila sa watch party, hindi na yun natutuwa. Hindi na matudraw yung mga mukha ng audience. Oh. Masyadong mataas kasi yung masyadong mataas yung standard. Expectations din, yun. Oo. Pero Pero kasi, disappoint. pero di ba talagang may expectations talagang nasiset sa isang tao? Pero at the same time, you gotta understand na minsan yung taong yon ginagawa din yung best, di ba? It's a give and take thing. Wow! Relationship expert Yes! and Akala mo love hindi... podcast sa VCT. EMEA. Ang ba ng utak nito? True. Diba? Yung EMEA. Pero yun na nangyari kanina sa mga EMEA teams. Naging EME talaga against Team Ang Liquid. kanina sa previous series. Kahit ano naman talaga yung team nila. True. Sino ba talagang chinicheer mo kanina? Siyempre. Team Secret! Bias tayo! True! Filipino broadcast, #Team Secret Pinoy Proud. But walang Pinoy mo naglalaro dito, Riri. Wala talaga makakatalo sa interview ni Borkum tsaka ni Jeremy. Talagang sila ang pinakamagagaling na translator out there. Dinaig pa ang kanilang si Tita Mika na nag-translate for them. Pero ngayon, matatalo pa rin ba ng Odi ng mga miyembro nila? Mukhang oo na nga kaagad ang sagot. Pero while they're battling it out sa may door side, bibigyan na nga ni Angel ng chance para makapagkuha pa ata ang crew against them. Pero now, it's still a 4v4. Saktong bigayan, give and take dito, Riri. Makita mo naman dito si Nagset. Nag-aabang na magkakamali dito ang Navi ngayon. Now, no to Odin shaming. Nilabasan ng patay din ng vandalizipan. Takes out 2, napakagandang stray. Si Angel do, could don't answer back para sa market push. Makita natin dito. Davis once again with the Odin. Naku, hindi nga talaga kaya. Di kinaya ngayon ng crew. Mukhang Navi may isasabat pa nga sa conversation na to. Anong maisasabat? Maisasabat? Hindi, tama yun. Parang hindi. Parang iba. Pero tama ba ako? Hindi ko alam. Pero kasi nawawala ni knowledge ko sa Filipino dahil 4 a.m. na. O, di man sa akin na sinabi na nanonood ang V-Wise. Si Oh My Venus nanonood. Gagaling mamaya. Anong tunay na bang-bang? Oh My Venus. Pero big shoutouts din sa mga tao. Medyo intense talaga ang labanan. Alam mo, it's my dream to actually watch a LAN tournament for Valorant. Hopefully, mapuntahan ko yung Japan. Pero wait lang, hindi ko maaabutan. Sorry. Inisip ko kasi yung work muna. Wow. Very sipag. See you. Priorities. Actually, I'm not sure yet. Nagplano. Kala mo may pera. That's natin. Bumili mo na ng outfit before nakabay ng plane ticket. Sorry guys, galing sa Chainsaw Man yan. Sa mga weeb. Ay, ganda ng tattoo niya. It looks hot. You like guys with tattoos? Yeah, actually.
Me too. Gusto ko yung mga guys na... Ba't ganun yung itsura mo na? Sorry, yung partner ko kasi ayaw, hindi naman sa ayaw niya sa mga tao nagtatattoo. Ayaw niya personally yung meron siyang tattoo. Sabi ko, it looks better sa kanya, pero kasi maputi siya, sabi niya ayaw niya. So, ako nalang magtatattoo. Ilan na, may nagpatattoo ka na ba? I haven't gotten one yet. It's so, like, it's a commitment daw eh. Yeah, it's a commitment. Guys, promise, coming from me, wag na wag kayo magpatattoo pag nasa lowest point kayo ng buhay niyo. Ginawa ko siya and kind of regret my first 2 tattoos. But, you know, it's a sign na I got here naman. Pero yan, ito yung mga tattoos kong hindi ko gano'n pinag-isipan kasi nga medyo messy ang aking life before. Pero ngayon na, mukhang confident ako magpagawa ng tattoo na gustong-gusto ko talaga. Ito sa akin, it's like hair color ang change ko. At least hindi mo ginagawang personality. Actually, hello, road to natural na tayo for more than 1 year. Hello. But speaking of that, changing colors, having tattoos, makita mo natin yung mga players ng crew. Nangagaling from different colors talaga yung team nila before. And so far, they're doing so well, don't you think, Riri? Parang Sinad, parang sobrang komportable. Tropa-tropa na nga sila kanina eh. Parang alam na alam talaga nila kung gaano sila kasipag sa scrims. And nakikita talaga natin yung kasipagan ng mga players natin dito. Not just like them exerting efforts a game, but I gotta say, parang them as well, parang balancing everything and just performing just right in this tournament. Every color, every hue is represented by me and you. Yun ata yung ginagawa nila. Pero here it is. The pistol round. 4 guys remaining na lang. Will Xiao actually take out someone? Medyo complicated yan because Davis was able to tackle him down, leaving only 3 from the side of Navi. Ito pa, yung mga anchor mismo na wala na si Angel together with Xiao. Sino ba sila? Sila yung mga players na nagta-top frag so far pagdating sa Navi. Pero ganda ng timing ngayon ni Axel. Parang Axolotl lang na pet yung pangalan niya. Yung cute. Pero si Sained, will he be able to make those tops work? Tinatrap talaga siya ngayon. He won't make it. 2 members remaining na lang agad sa mga taga-Navi. Sabi nila mapagbigay daw kasi sila, pero still, may pag-asa pa ata si Suigetsu to actually make that anime clutch. Pero mukhang hindi. Pwede pa nga, but no, Nagzet denies him. And the 90 curse is kind of denied so far, but I think the fact that you made this into a 90 sa early pa lang ng Navi, okay na tong space na binibigay nila so far for crew. Which is like pretty great. Yeah, I have to agree. Ang ganda ng space na binibigay nila para sa kanila. They could have all the mistakes to be made, but just that one huge difference na magagawa nila, especially on rounds like this. Man, they basically couldn't afford it because parang kapag mananalo yung mga kalaban mo attacking side on their pistol, this is where we see them possibly steamrolling pa nga. Parang tuloy-tuloy na yung labanan dito, Rere. Especially sa side ng crew, which is like possibly a great start for them. But at the same time, for sure, Navi has something well prepared for it this time around. Pinilitan pa nga nila pubili ulit ng Marshall. Wood Force, and hopefully it's gonna be worth it. Ito yung mala Hogwarts daw na. Yung kay Angel, yung gun na yan. Kasi nakamitingin ako kanina mga highlights ng mga streamers. Na pero pag binuksan yung night market, yan daw yung lumalabas. Mala Harry Potter daw. Yung, nakalimutan ko yung skin. Sorry, hindi ako puro magalang. Ang alam ko lang, Ion. Mga maganda lang. Prime Vandal. So sinasabi mo hindi maganda? Oo, sorry. Skin Judgmental. shaming, no. Grabe ka naman, grabe ka naman sa skin shaming. Parang makaka-cancel naman ako anytime doon. Pero ang ganda ng sweater mo para sa akin. Pero, alam mo to, nabili ko lang to sa Baguio, sa Shane. Na Baguio. Sa may night market. I like it. 100 lang. Pero, chichismisan tayo ngayon. Naman naman, iniwan nila yung B-side. But okay, you do you. You do you, syempre. To each their own for Navi. And speaking of their own, we have them shares in their possession ngayon dito. Kayang-kaya itong Riddick ito. Kung makuha sila ng dalawa, kung mapitas sa kanila itong Aldron para ma-deny yung informasyon na makukuha sa kanila ng crew. Now, Nagzet, of course, leading away the opposition from City. Nako! Pick pa isa, nag-audition pa nga! Palabas ng labas, pasilip ng silip tayo dito. At ang crew, hungry for more blood dito. Coming from the market side, Sined, naku, napakabilis sa peak doon, nagagaling with the Marshall. Now, 2v3. No, 2v4 para sa kanya. Make that one. Ang bilis naman. Big brains, Angel. Can you put out those big headshots that we really need to go for those exit frags? Of course, he's gonna be putting out 2 before he even takes away. And that's already pretty good. Imagine tackling down 3 members ng crew under
bonus round, on their second buy. So medyo masakit to pagdating sa kanila. Tignan mo, mapapa-force na lang sila bumili. Half buys it is, pero not worth it sa tingin ko. Pero si Nagzet, napakalinaw ng mata na yan, parang 1080p. Pero ngayon, may kita mo, sa NAVI, they are just taking things slow. Pero sabi nga ni Sin, parang masaya pa rin siya. Parang walang pinagbago. Pero you know what? Pagdating sa mga crowd natin, ang hilig nila sa mga tattoos, no? Mga sleeves, mga hand tattoos. Gusto ko yan eh. Pero baka hindi na makauwi ng bahay ng buhay. Pinayagan na nga ako ng nanay ko, pero may trust issues siya. Sabi ko kasi retouch yung first 2 tattoos ko. Tapos pagkagising niya the next day, may next na ako. Tapos parang hindi na lang siya nagsalita. Parang wala siyang choice kasi nalagay ko na at di na siya matatanggal. Pero look at the crowd, ang cute nila. Kasi sabi nila, vamos, vamos, vamos. Feel ko yun. Kasi tugba sa akin sinasabi. Pero habang nangyayari yan ngayon, look at the defending side of NAVI. But that won't happen. Hello? Please, someone nerf ang pagdating sa Stinger. Kinagat na ngang inert pa. Nakadalawa kagad si Sina. There's the answer coming in from Xiao. Goes for a recon para makita lang kagad yung dalawang miyembro ngayon ng crew. Bilis nun, grabe. Kita mo naman dito. As Ned already for another straight dito. Tricky on the board at si Angel. Ang bilis rumispending ngayon ng NAVI. Ang ganda ng pagkabasa nila on what crew was basically trying to do. Copy push. Pinilit pa nga pumunta dito sa heaven at buong, this is where we put the stop here. Stop sign muna para sa NAVI. Saktong checkpoint. Raid muna tayo ng mga baril kung anong meron kayo. And you see that flash peek. Napakaganda. But Sined was just too good. Anong dash out yun? Nasty shot nasty talaga pagdating sa NAVI. Pero gusto ko lang i-shoutout nanonood si Riley Go. Kalma yan? Si Litz. Oo. Shoutout kay tulog ka na. Anong oras na? 4 a.m. na. Wala ba kayong scrims bukas? Yun yung worry, yung screams. Uy, good luck nga pala pagdating sa kanilang matches. They've been doing good sa ating VCT PH. Yeah, Sino bang tunay talaga na magaling? Naos ba or Oasis Gaming? Pero mamaya na yan. Punta na tayo sa international. Tama na muna tayo sa local. Pero habang may local supremacy tayo ngayon, looks like, hello? Nagzet? Nawantap sa ulo. Hindi na kailangan makita. Blind shot lang. RNG God. RNG God. Di mo kahit phantom na kasi minasari sa malay, ganun siya kakupal, Ray. Parang dire-diretso lang talaga, hayaan nyo na lang. Parang it will find its way in where it's supposed to be. And yun na nga, headshot, Sined, wala na. 4v5 tayo dito, guys. At makita mo dito yung setup ng Cypher, which is like completely deadly kapag tatangkain pa nga dito ng crew at pipilitin yung pag-push doon. But speaking of that, what's dangerous thing for NAVI as well? It's gonna be the flash pick dito. What we could be expecting here from Zypan. Naku, napakadelikado to. Kapag hindi siya mas-scan ng recon bolt, it's gonna be fully delix dito for the side of crew if they force this one out. Now, napagandang paranoia. Nalabas ni Meltzer. Fake TV pa nga! Of course, ma-misdirect yung NAVI. But wala pa nga nagpipilit dito for the A main take. Angel anchoring out on towards A side. Narinig yung footsteps. Of course, the frogs are gonna be following for him as well. 2K before even dying out for the impact. But we see, Zypan, isang mabilisang responde tayo dito all the way towards the heaven. And of course, isang mabilisang spray. 3 taps is all you need to wipe up everything on the side of crew. Now, Meltzer might actually try to push this out, but you know, Navi is just like everywhere at that point. Girl, parang ginawa lang silang bata ni Angel on the part. Pero actually, look at that. Parang inabangan lang niya, even if meron kagad tayong recon, diba? But I think yung pinakamalaking ginawa dito is from Angel. They want to clear kagad syempre ang nasa ilalim, pero also with Zipan. Talagang tap lang is the key. Is very confident about it. Even if they try to beat yung recon doon pagdating sa lumilipad na CCTV, hindi na pinansin yun. Alam niyang siswingan siya. And just because of that, mapapa-force nga naman talaga pagdating sa timeout itong mga taga-crew esports. I mean, hirap na hirap sila so far. Oy, may sasabi. May sinasabi si Wendell. May sinasabi si Wendell, parang kanina, bumaboses ba to kanina sa cast nyo? Oh, like, tinanong namin siya anong score. He told us, it's 2-0 Team Secret. Oh my God. He is the Wendell real is the future. Nostradamus. Papredict natin kung magkakapera ko bukas. Pero yeah, grabe ka Wendell Ano to? Parte talaga ng script ng prod, guys, kung sinong mananalo. Ba't pa tayo nagugulat dito? Really, it's part of our trabaho to know the script. You did not study, no?
Huy, grabe ka naman. I studied naman kind Sige, of share ko sa po. notes ko. Sige ba? Nagkopyahan. Pero kasi ito na eh, yung sa NAVI naman, alam naman natin sa mga nanonood dyan, di ba? This team, ito yung dating FPX, Fun plus Phoenix, okay? Hindi to yung nasa, yung umuwi na, okay? Iba na to, ito na yung NAVI, tapos nandito nga si Sin. Well, on the other side, alam naman natin yung crew, mga nataling Sentinels, pero it's all in the past already. Wow, it's all in the past. Yeah, totoo naman, it's all in the past. They have new already. They have Davis and San together with, of course, si Axady. New faces nga pagdating sa scene nila mismo, pero may mga experience naman sila. Pero dito sa LAN nga, it's very different. Pero ngayon, binabalak ni Naxet maghuli, pero wala pa rin siya nahulit. Finally, jet diff na ang isang kalakasan katulad ni Sined, but that won't be possible already as he is low. Tapos, medyo naunahan na nga siya ni Shao pagdating sa angle. And right now, Angel is trying to come up with something. Good trades lang coming in from KRU side. Makakuha pa sila kagad ng mga baril nila, pero sisipan ang usual na problem nila. Baka makuha na naman sila, pero sinabayan siya ng Hunter's Fury. He wants to take that kill, pero Axady right now is low on HP. Saka na lang, matudurog ka na agad. Kaso nga, speaking of, Shao will be able to take him. Both are low on HP. That recon might be able to save them, but then Sugetsu says no. NAVI, match point na agad. Ang bilis! Para lang silang taga-unrated. Speedrun, DMs actually. DMs, hindi naman kailangan magtapon ng utility eh. Parang labasan lang tayo ng frags dito, guys. You know, it's just the aim basically talking here for NAVI because pinipilit na nga nila lahat ng mga duels na mangyayari because hindi naman talaga kailangan nila asahan sa utility eh. Ang confident nila. Nandiyan si Sined. Nakita mo naman dito. Nilabasan pa nga ng classic. Ano ito? Pinakitaan pa nga ni Nags kung paano tumama ng mabuti. Paano gawin ang mga tama sa mga mali. Pero alam mo, hirap talaga pag ginawa mo na yung mali eh. Kasi there's no way for you to fix those errors. But you know what's important? Is that you learn from your mistakes. Yes. Ang galing! Mga green flag. Dati kapag nagkamali, mga pride. Ngayon, nagbibigay, pugay na. Pero ngayon, mamaya natin pag-usapan. It's already the match point. Coming in from NAVI, they have important, important ultimates. Lalo na yung neural theft ni Sugetsu. Makakuha pa sila ng information. Pero teka lang, huwag masyadong ma-excite. Pag na-excite ka kasi minsan napapalya eh. Mapapalya at magugulat ka lang. Matidisappoint posible pa nga kay Sugetsu na posible mamamatay na napaka-early. But speaking of which, we see that quick counter na gagaling from Jet. Nako! Isang speedrun talaga! Grabe naman to, NAVI. Parang nagmamadali. May lakad mo pagkatapos ng tournament. Pwede masama naman. Ganto din yung NAVI sa kabilang bang-bang. Lalong-lalo na sa Mirage. That's how good they are. But man, this is a map pick by crew and yet natalo sila ng ganong kabilis. The first half talaga yung naging malaking importance pagdating sa NAVI, and seems like they just read ang crew like a book. Which is completely easy naman rin for them. You know, like you said a while ago, experience did come into play and they basically had like similar encounters like that, especially for a team behavior na ginagawa ng crew. Parang napakadali na yun sa kanila to predict yung mga cubby pushes, and we could see like a quick on highlights on what basically went down doon from post plants, from them trying to save guns, posibleng positioning na ginagawa ng crew against sa kanila. And this is where we actually see NAVI putting the experience not just like into the highlight of their plays, but also like look at that. Individual performances, stepping up, seen it as well, giving up those huge moments. And you know, you gotta give it up for crew. They did their best on Ascent. And like hopefully on the second map, Bawi, question mark? We'll never know yet. I don't know. Pagdating sa Lotus as of now, especially in the international scene and maybe also in our local scene, it's an everybody's game. It's a 50-50 still. Pero the fact that they are so confident pagdating sa NAVI to actually pick that map shows us so much potential. Pero guys, the first map nga na map pick ng crew, hindi nga ito nag-giveaway para sa kanila. It's just amazing to see how formulated ito ang mga taga NAVI and ano pa kaya yung naka-in-store para sa team na to.
Ang interesting na pinakita sa atin ngayon ng Navi. But hopefully sa second map, I'm really looking forward, like you said, na it could be anyone's map. And I'm interested kung anong binabaon ngayon ng both teams. Let's look at like the pocket strat. Ano yung mga different approaches nila in terms of like their default positioning. And not only that, ano ba yung mga utilities na hindi pa natin nakita. And I'm pretty sure naman, not only us have a lot of things to say, but the panel as well na ipapasa namin sa inyo. 13-5 ng hang score natin. Alam mo to si Brucey, masyado ka nagga-guide Para siyang guardian angel Kung tatawagin ako ay si Reyna. Reyna, bakit? Wala akong joke makonect Pero ano gusto sabihin mo? Pero yun gusto ko sabihin, 13-5 na napakabilis ng pangyayari dito sa laban Trunay ng Navi versus Crew. Actually, medyo shaky start to para sa Crew Esports for me. So sana makabawi sila sa next map natin. Yung problema nga lang dito, Kelly Welt, is that itong map na Ascent ay pinili ito ng Crew. Yes. And if we are looking at numbers coming from Alpha Bracket the other way around when it comes to Ascent, kung ikaw ay nasa defender side, ikaw ay mas poised na manalo. Pero this time, it is Navi defying the numbers. Kasi yung ginawa ng Navi, instead of playing defenders first, kumuha sila ng attackers. Nagsimula sila bilang attackers even if yung sa Ascent, yung attacker win rate ay nasa 38. Sobrang baba nga lang compared to defenders 63. Pero parang yung goal ng Navi dito, going into game number 1 is kung kaya natin silang talunin as attackers, be as aggressive as we can. Yun yung parang plano nila. And kung magiging defenders na tayo, mas mabilis yung rotates, mas mabilis yung pag-retake natin ng sites. Because kung napapansin mo, in the time na naging attackers na yung Crew, yung ginagawa nila, hinahayaan lang ng Navi makaplant Tapos yung ginagawa nila, they go for the retakes. And then, yun na. I mean, kung si Soygetsu nga ay isa sa pinakamagaling na anchor/support, na-anchor niya nga. Kahit nagsiset up siya sa B site, over at A site, kaya niya pa rin mag-retake. And yun talaga nakikita natin na capabilities ng Navi. Pero hindi nagpatalo si Zipan doon, kaya siyang MVP ng Navi. Totoo. Siya nga yung... That KO closing that round para manalo sila, 13-5. Surprisingly for Zipan, bilang isa sa mga flex na players ng Navi, siya yung top frag nila. Ako, Bruce, medyo nagulat lang din ako on the side of Crew Esports na parang nahirapan sila sa Ascent. But sabi nga ni Lingling, di ba kanina, Ascent is one of the basic maps. And kahit naman tayo, palagi nating nalalaro yung Ascent. True na And sabi mo nga, di ba, mas mataas ang percentage ng win rate ng defenders. Pero hindi nila na-defend ng maayos. So hopefully dito sa second map natin, makabawi naman. Well, masasabi ko, Krunay. Krunay. Pero kung iisipin mo nga, when it comes to controllers naman, we'll be seeing more brimstones going into fracture kung saan mas mahaba-haba yung smokes natin. Mas mahirap mag-entry. A lot easier for them to defend. Pero tingnan natin kung ano mangyayari as over at Lotus. It's Crew picking attackers this time. And now, tingnan natin yung stats ni Soygetsu, the anchor main ng Navi who really showed up big then. Hindi lang sa frags, Kelly, well, this time. Pantay na pantay lang Pantay na pantay lang din. Exactly nga, bilang isang anchor, ready to take the retakes anytime na kailangan ng Navi. And 13-5 says a lot kung paano nag-debut yung Crew and Navi dito sa VCT LOCK. Very, very strong team na talaga ang Navi. Tapos dinagdag pa si Sined. Very aggressive yung jet niya kanina, no? Well, basta iba't ibang klase talaga pag jet player. I mean, if balikan lang natin, it's a lot here dito sa VCT LOCK. And second pick most agent dito is Jet so far. Pero iba siya yung battle of the animes na ini-expect natin ng mga jet players. You think we're gonna be seeing 2 smokers here at this map? Over at Fracture? No, Lotus. Over at Lotus. Lotus pala yung next map. Tapos na yung Team Secret. Tapos na pala yung Team Secret, sorry. Hindi pa ka-move on si Bruce. Hindi si talaga. Juicy Brucey sa pagkapanalo ng Team Secret. Klase yun Siguro more smokers talaga. I mean, kung meron ka namang Brimstone sa Viper sa composition mo, Viper is pretty okay din over at tawag dito, Fracture, pero surprisingly Lotus. Sa Lotus. Ano bang meron sa akin tsaka sa Fracture na gusto ko yon, pero gusto mo bang magka-fracture? Gusto ko you know, pag bumalik at nung inintroduce yung Fracture, isa siya sa mga map na parang kapagod naman to kasi nakakapagod talaga yung mapa na yun. Sobrang daming pasikot-sikot nga, and then ngayon nandito na siya, parang mas masarap siya malaruin. Pero surprisingly, over here at Lock-In, Viper, sobrang konti lang ng picks ng Viper going into this tournament. Over at around
10-13% Yes. yung pagka-pick ni Viper dito. So surprisingly, it's Brimstone showing up big here. And very understandable kasi... Matagal din kasi yung smoke talaga ni Brimstone. Yeah, exactly. And then kung meron kang orbital strike, mas mabilis din mag-clear out ng mga post-plant retakes or if you want to defend. So, Brimstone, isa sa mga controllers na sobrang heavy yung impact over at Lotus. The lineups, the yung mga molly lineups. Finally, hindi nga lang yung lineups yung issue dito. Meron ka Steam Beacon kung pupasok ka ng corners. Dito na rin lalabas yung mga judge plays nung nakita natin sa Alpha Bracket. Makahanap tayo ng mga Neo na judge dito. Biglaan lang pumapasok. And I think we'll be seeing some Killjoy din dito. Feeling ko lang. Yes, Maganda Killjoy. rin pambantay ng site talaga si Killjoy dito sa map na Lotus. Well, being the most pick agent dito sa lock-in, I think Killjoy. I love Killjoy. Parang in every map, expected nang nandun si Killjoy, lalo na sa Haven. Sadly, ban siya. Bit niya yung kanyang yung kanyang turret. Exactly. Speaking of Killjoy, shoutout pala sa ating goth girl na Killjoy, sa isa sa ating mga caster na si Maringling. Napapansin ko may bonnet, may round glasses, goth girl na Killjoy. Yun pala yung era ni Killjoy na malungkot pero masaya. Malungkot na masaya. Malungkot na masaya. Oh, at gusto ng tattoos. Gusto ng tattoos, exactly. And right now, titingnan natin this time yung isa sa players coming in from NAVI. Ito na si Sined, I think, with the AIM Lab. Titingnan natin yung AIM Lab shoot around ni Sined. And of course, i-ready nyo na yung mga cameras para i-scan yung QR code para makuha nyo ang cursor ni Sined. Kung gusto mong mag-perform bilang ganun, gusto mo maging isa sa best operators dito sa Valorant Operator scene. lang naman. Operator. Napakadaling mag-operator. Joke lang. Hindi, ang hirap. Joke lang. Ang Hindi hirap ako kaya magaling mag-operator operate ng something. Yeah, pero hindi lang yung crosshair ni Sined yung makukuha nila. Pagka na nila yung mga levels dun sa AIM Lab, pwede sila makakuha ng limited skin. Ng lock-in, yes. Tunay? Yes. Same as before. Same as Masters or Champions. May mga ganun talaga. Sorry, Blast X enjoyer ako so sayang naman mas kasi, magandang skin di ba? kundi Ikaw, Blast X. parang sa tingin mo, pag nakita mo yun, di ba, parang remembering the VCT lock-in. Speaking of skins, kayo dyan na nasa comment section kung gusto nyong ibahagi or i-share ang paborito nyong skin sa Valorant. Comment lang kayo dyan at baka ikaw ay bilhan ni Ray Ray tsaka ni Ling. Oo nga, Ninang Ray Ray at Ninang Ling baka naman. At ito na nga ang ating AIM Lab with Sined. Sined AIM Lab shoot around again. I-ready nyo na ang inyong mga QR codes para i-scan ang kaniyang QR para makuha nyo yung crosshair ni Sined. Isang purple thing. Anong AIM Lab to na mode? Shoot around. Ito yung shoot around. Di yan yung segment? Oo. Iba na ata Tracking yan, tracking. Ito naman naniniwala ka tracking kagad pala sa yan. akin. Yan yung maganda kasi, alam mo yung pag bumabaril ka, syempre minsan di ba maggalaw yung kalaban mo. Diyan mo papractice yung paano ka magtatrack ng maayos. Kaya kudos talaga to all our players dito, diba? Na iba rin. And then hoping, ito lang Kelly ito yung napapansin ko so far. I mean, in the last year and the previous years, Reyna, one of the agents na most pick. Hindi naman most pick, saktong pick lang. Meron talagang players who would niche pick Reyna, pero so far in VCT lock-in 0%. Parang nakita ko nga more on talaga tayo ngayon sa lock-in natin, more on Sentinel pick, more on the controllers. Kasi minsan nakikita natin yung teams, hindi sila nag-run ng mga hindi sila nag-run ng duelist anymore. Minsan double initiators pa nga din yung nakikita natin and double controllers. Exactly, para lang yan. Nagpapakute siya sa camera, Bruso. Hi. Hello po, Sined. Alam naming magaling ka at congratulations. Pawis na pawis. Para sa game 1. Si Sined. Sinasabing naiinitan kasi na talaga sa laro. Masined daw doon. Masinag. Kala mo ikaw lang, may baon din ako. Diba? Ang dahil baon ni Bruce. Speaking of not running duelist, it was like secret kanina sa game number 1. Yung Icebox, Killjoy, Sage, Viper, KO, Sova combination nila or team composition. No duelist, pero it was still successful. Goes to show na yung meta natin. Very medyo nahirapan site-heavy lang sa pag-enter ng site talaga kapag walang duelist. Pero at the same time, nakita mo naman kung paano ginawa ng Team Secret. Oo nga napakaswabe. Define the numbers nga kasi so far, from alpha brackets nga, if you are talking about teams na, for example, yung kalaban nila nagpili ng map, most teams who start out as attackers, they mostly get yung higher win percentage. Pero this time, Secret defying the odds, starting as defenders, and yung confidence into your very own strategies, ito siguro yung isa sa dala ni Warbirds.
goes to show na nanalo sila. And Ang they're laki moving ng on to the next stage. improvement talaga. No, talagang hindi pa kami naka-move on, guys, sa laban ng Team Secret dito. Pero ito na, mapupunta na tayo sa ating Prime Gaming Agent Select dito. Ano kaya ang mga agents na pipiliin? Ako, possible nga. Sabi mo nga kanina, Brimstone. Lotus. And, Sorry. Lotus pala, tama na. hindi Brimstone. Lotus Omen. Omen? Omen pala, yes, Oh, Omen. okay. Ayan, so Actually, yung ito. binabasa ko kanina. Eto, we will see, of course, the Omen pick nga, sabi nga ni Bruce, and of course, the Killjoy. Kasi, Sky. Killjoy kasi talaga maganda dito. Exactly. Tatlong agents na very comfortable pick when you go to Lotus. I think the 3 combinations there, lalo na kung defenders, Omen, Sky, tapos si Killjoy. Killjoy. Very, for example, Jet. Jet then is, of course, si Jet never yung mawawala. Pero, in this tournament, Jet has never been picked sa Lotus so far. Oh. So parang, baka eto na yung This time is gonna na be... makakahanap tayo. No, I think it's gonna be a race. Yes, si For Reyes yung duelist. Sined. Yeah, Reyes has been the duelist na piniplay. Mostly ng mga duelists from other teams. Getting in there and then sometimes kung tatawagan natin pseudo duelist din, you got your chamber. Pwede rin yung i-pick ng mga players natin. Yes. But so far, they're running a neon composition. I'm excited to see that neon. I'm excited to see that neon. And alam namin na excited na rin kayo dyan sa mga nanonood sa kanya-kanya nyong bahay. Kaya ibato na natin kay Ling Ling at Ray Ray. Kayo naman. Good morning sa mga nanonood pa rin na may mga exams at may pasok maya-maya lang. Ako nga si Ray, kasama ko pa rin si Ling 2X kasi ako rin si Ray 2X. At nasa second map na nga tayo between NAVI together with the guys of Crew. And so far, Ling, para lang sa mga kakatune in ng first map nga, nanalo ng 13-5. Hindi man na pinagalaw ng basa ng NAVI yung map pick ng Crew. And now we're gonna head on to Lotus. What are your thoughts, Ling, about this new map? Ako hindi ako fan personally, but it's okay. It's okay naman kasi it's like ang rami niyang elements na quite similar to the yung old map natin which is Haven. Tatlo ang side, may mga links tayo makikita. And gamit talaga ito taking early in map control tulad na ginagawa ngayon ng side ng Crew in this game. Alam mo, tama kayo. Karamihan ng sobrang close, to be honest, ng agents kapag sa Haven together here in Lotus. Almost the same lang kasi magiging point of entries mo. Hindi, like, not the same na parehas na yung pagkakakonstruct sa mapa. It's just almost with the same mindset. That's how you want to set it up. Pero the fact na NAVI, pinili nga nila itong mapang to, it's a big question mark at the same time kasi Lotus nga will always be a 50-50. Pero most likely, makuha nga nila to as Xiao takes the tap against Nagzet and now it's a 1-0. What a clean and what a fast take mula sa NAVI on their defending side. And for sure, parang they didn't have like any doubts at all sa mga pushes na ginagawa nila. Kailangan, like we said a while ago, sure na sure ka sa ginagawa mo. Hindi ka magdadalawang isip sino makaharap mo. Wala kang dapat kinakatakutan. Kita mo yung Omen kanina. Nag 1v3, one way lang kanyang patapat dun. And kahit ilang beses nila kailangan ipapatch out, not patch out, but like nerfing agent na yun. Gamit na gamit sa mga sitwasyon na yun. And like we are seeing here, NAVI already with like a good start para sa team nila. And makikita mo yung bias. Naglabas ng Bulldog, labas ng Guardian, which is like not exactly the bravest like decisions that they've been doing compared to like the mga Vandals and Phantoms sa second round, which is like pretty great. They know na it could be anyone's game, even this early ba. And I like this. You know, they're good aimers naman. Kita mo naman mga one-taps talaga pagdating sa NAVI and they never missed. Kanina din, kita mo, di ba, those crispy aim. Ito talaga yung meron sa NAVI roster. Which is like what they're basically known for. It's great. Not only do they have like yung mga star players, malakas mag-aim. Yung mga specialists dito from their team, which is lumalabas talaga on what their strengths actually are. And speaking of that, strengths ni Sinad ngayon is itong aggressiveness that we expect from him. And mukhang nakakaamoy pa yung Crew. Nag-rotate, pumunta sa B, narinig yung bumbot ng race at tumakbo sa kabila real quick. Maganda yung pagkakabasa ngayon. Kapag napunta sila sa kamay ngayon, syempre, ni Suigetsu, everything will follow through. Napunta na nga kagad yung setup. Medyo yung 4 na miyembro talagang nahassle sila. At ngayon, pinipitikan ni Suigetsu. He was able to take down 1. Pero sinabahan ngayon ng pain shots at medyo masakit na nga yan. Speaking of, kaso nga lang on those close range, talagang yung boga na yan napaka-dangerous. But even if there were just some trades, the 3 members of NAVI are still alive. At ngayon,
talagang napaka-effective ng Guardian pagdating sa mga teams. I think it's one of the newest metas ngayon now. Kasi every time I've seen players using this gun, sobrang accurate ng kanilang kill, especially sa mga sanay mag-vandal. Oh, for sure. Kasi like, one tap lang kailangan mo especially sa mga anti-eco na ganito. Wala kang armor. Wala kang chance of survival at all. One tap ka lang sa ulo, wala ka na sa mapa. And what else can you do? Parang unlike anti-eco talaga sa kalaban nyo, expected that you're supposed to be pushing together, which is not exactly the performance that I will have been seeing so far from crew. Paisa-isa sila. Now hold off sila ng utilities. And this is where we see NAVI nagagamit talaga nitong not only the guns in their arsenal, but the smart decision making that's revolving around their utilities as well compared to what we've seen on Ascent. And this is actually what NAVI prepared for. Diba? Kita-kita naman natin. And look at that! Ang ganda ng pagiging aggressive nila. They can always make sure that they can play it out pagdating sa lobby ng Seaside. Alam naman natin na may try naman yung crew doon, pero ngayon na undermanned sila. Wala pa silang neon for the entry. Tapos wala na din silang bridge that can actually cut off small angles or talagang masisikip dito sa pagdating sa B-side, sobrang mayayari sila ngayon. At ito nang kakapagtaka lang din, double duelist kasi tong mga taga-crew. Kaya sobrang press W lang sila sa pagdating sa kanilang attacking side. But I think it's much more complicated because you can see how NAVI can shut them down. Kaso nga lang, tumiming na kagad si Suigetsu, leaving only 3 members of NAVI left behind. Na itong double duelist na ginagawa nila, kaya naman nila magboga lang ng boga. Tulad na ginagawa ngayon ng NAVI. Now CNED stepping up to the play. Lumabas ng blast pack para makapag-clear dito sa mga close angle. But kitang-kita mo nun, Paint Shell is gonna be completely useful, zoning out TVS. At mukhang hindi pa nga siya makakapag-survive doon. A good crossfire na ginagawa ng crew. And this is where we actually see them answering back finally para sa map 2 na ito. But Link, not much of an impact. It's still greedy sa NAVI to actually do that. At tignan mo naman mangyayari ngayon sa crew. Talagang kulang-kulang. Pero at the same time, ganoon din naman halos sa ibang miyembro ng NAVI dahil nga bumili sila ng mga Guardian, bumili sila ng kanilang mga Bulldog. Pero to sayang to talagang pinush kasi kagad ni CNED. And eto pa, gusto ko lang dagdag. Si CNED, we usually see him on a jet. At ngayon nakikita ko siya on a raise. Naiilang ako. Pero I'm happy to see it like this kasi mas effective talaga yung raise pagdating ngayon sa playstyle nowadays. Especially dun sa utility na magagamit mo dito sa mapang to. Like you're seeing here, coming out from crew. Nako, ang bilis nila makapasok. Even without that much mobility coming out from the 3 different players inside their matchup. But you see them just quite effectively creating space. And speaking of that, the space is going to be taken away coming out from CNED. The flashing pa nga ng breach na Kuwasari is going to be there to take you out, sir. Now, lockdown, magagamit pa nga dito sa side ng crew. But you could see that tiny corner where Zipan is going to be playing at. Makakuha pa ng isa. Paranoia, nagagaling sa Omen. Si Melser, though, is deciding to stall off anyone dito from NAVI in playing out this retake. And of course, kita mo naman, magsasave pa rin ng mga Vandal. At Suigetsu with a Spectre. Magsisave na lang sila. Hindi na nila ipipilit. May mga bagay talagang hindi na pipilit. And this is what happens when you pick Lotus pagdating sa lahat ng teams. It's a 50-50. It's like you're actually gambling para manalo kayo. Kasi nga, ang dami pang things to learn about this map. It's still a moment of teams that they can study pa. Kaya talagang kapag hindi mo naaral to, and if you're actually too late, mag-GG ka. Sa VCT PH nga, hindi pa nila gano'n pinipili to. How much more for the other teams ngayon? Pero quite prepared si crew for their answers. Pero we all gotta agree na when it comes to this map, it's really a heavy attacker-sided. Napakadali kasi mag-setup. You clear out 2 smokes ng kagad gagamitin mo sa C-side, makakapasok ka na. You take off 1 anchor, it's already possible for you. Pero ngayon, na-double duelist ang crew nga. Sobrang fast-paced na kanilang game. And I love how that Neon cuts off every angle that they want to take, especially here in A. The mobility, ang ganda na paggagamit ngayon dito ng crew. Napaka-effective sila for 2 rounds in a row. They're able to take down sites quite as easily as taking out whoever's manning in the site. Now, speaking of that, showstopper na ilabas mga ni DVS. Blast back para makapag-clear pa ng angles. Angels, of course, no one's gonna be there. That's just the killjoy. And of course, hindi ba tumama? But it's the guardian that all you need. Angel, tipping in para sa likod. At mukhang magbabackstab with the sheriff. Makakuha na tatlo at mukhang si Meltzer ending out the string. Nakita natin dito, isang mabilisang kuha ng crew. Taking out the 3 dito, coming out from the side of crew. But you know, we still take those
knows? It was a costly round for them, but a win is still gonna be a win. Economy is not exactly fully in the side of Crew right now, but they could still afford a few buys here and there. And that's really something coming in from Crew. Ang ganda kagad yung pag-eradicate nga nila ng angles, tapos matatanggal kagad yung sino ba yung mga usual anchor ng side. Si Xiao together with Sugetsu. At kita mo, medyo uncomfortable talaga yung Navi pagdating sa defending side nila. And kapag ganito, patuloy-patuloy lang to sa Crew, mukhang mayayari ang Navi sa kanilang map pick at pwede nga tayo mapunta sa Pearl map. Pero that's not gonna happen for this round. Mukhang nilalaban nila, sinabayan yung Sinad ngayon ng kanyang showstopper. Leaving 3 na lang kagad sa isang iglap para sa Navi. But at least they are still on the defending. Magkakahiwalay sila ngayon. Pero if Sugetsu will be able to take down etong si Nagzet, that's gonna be possible. Yan na nga, sinabayan na nga niya kagad. Low on HP pa, pero may nanoswarms lang naman just to hassle him para makapasok kagad ng site. And mukhang mahihirapan nga ngayon ang Crew to actually take this. Low on HP pa kagad si Nagzet Ling. So mapapansin natin, nahihirapan na sila ngayon knowing na underman din sila. Underman sila. And nakita mo, their defense is spread across the map. And speaking of that, we're not exactly going to be expecting sandwich plays dito coming out from Crew because the best card that they could basically deal with is playing this one out for trade. Now, I'm low, bait me out, sabi dito ni Nags at mo si Melzer. Alam na alam nila kung paano rumispinde dito sa play na ito. They have to force out the plant on A given the fact that alam nila there's not gonna be a single flash na magagamit dito ni Xiao against their pushes. Now, Melzer mag-aasi pa nga dito sa smoke, taking out Saifan dito. Ang KO na walang kamalay-malay, naliligaw pa sa mapa. 18 seconds left on the clock and Melzer is making the hugest difference here inside this game. Make that a 1v2 at mukhang make that 1v0 already. The clutch player Sugetsu is gonna be denied for that opportunity. Napakasakit ngayon for Navi. Parang nafe-feel ko na map pickers ang mangyayari. Pero nga, sabi ko, all things considered, if this is an 8-4 with the guys of Crew leading by 4 rounds, it's not bad already for Navi. Sobrang hirap sa defending talaga. Isang mistake mo lang, you won't be able to pick off at least one member from Crew. It's gonna be over already. It's gonna be a mess. Tapos ngayon, predicted ng mga taga-Crew kung ano yung ginagawa sa kanila usually ng mga taga-Navi. And this is the problem na they have to face because sobrang fast-paced ng games ng Crew ngayon, especially with the double duels. Problema mo, Neon na nagsislide. Tapos yung raise pa kagad with those sachets and aggressive na paint shells. Talagang ma-down ka sa performance nyo. And like you said a while ago, then you expect this type of mobility na manggagaling dito from Crew, but also from Navi na nambabasa pa nga nila. I mean, they have every set of utility that could apply more pressure in the map, take out yung mga map control na pinipilit ng kalaban nila. But it's just like, you're only limited to a certain number of plays na magagawa mo against your enemy. We're all playing this in pretty much even ground. Everyone is just basically trying to figure out Lotus pa lang. And makikita mo na how Navi is basically struggling and innovating kung ano ba dapat nila gagawin sunod because some of their plays were not as effective as how they did it the first time. Crew had them figured out. Kung itong ginagawa ng Navi, we can do this to counter it, which is like parang a huge game of like them giving and taking rounds. And for this time around, nakita mo na Crew already up with a 2-point cap, which is like pretty much a good thing for them to establish, especially on the attacking side. Pero as of now, I'm pretty not confident how Navi wants to take this. They don't need to, actually, ang problema mo sa Navi, they played too aggressive earlier. There were just rounds that it perfectly worked for them. Pero the fact na masyado na lang gustong asimin itong Crew, it's not worth it here in Lotus. You need to make more stabilized plays, then also focus on your utilities pagdating sa defending. And right now, Sinad will be able to know na nandyan na nga sila kagad, throws off his paint shells but won't connect to anything. And knowing that Sand already has his ultimate ready, itong overdrive, makakapitas nga siya ng isa. And speaking of, that's gonna be Angel himself. Pero remember, they pull out everything pagdating sa round na to, knowing that it's just an eco by Navi.
Oh, ganda nito. Ang ganda ng condition na ginagawa ng crew ngayon sa kanila. Isang mabilis ang push ginawa nila sa B, which is like not exactly what Navi possibly expected it from them. Speaking of the daggers, utilities, wala pa nga mas-spot off dito ang side ng Navi sa kanila. But kitang-kita mo naman, they're swarming already. Of course, the eye's not gonna be spotting anyone. Mababasag pa kayo ng isang mabilisan dito, Ray. Rolling Thunder, posible pa nila mag-hype, but it's just the fault line. Kailangan nilang gagamitin. Kailangan nilang ipupulat. Kailangan nilang ipupush out dito. Navi taking down the players from crew with their postal. Nakita mo naman, pinilit yung Davis at mukhang nag-line up pa nga para kay Davis. And that's where we put Navi. And, well, crew and already in 2-5. Grabe, crew. This guys, quite a surprise pagdating sa kanilang attacking side. And remember, they have a double duelist. They only have KO for the information. At ngayon, ang ganda naman ng viewing party nila. Parang saya. Pero going back, ito din yung malaking problema ng Navi. They only have one nga na entry and that's gonna be Sined. Pero nga lang, dapat nga, mas marami silang malalaman na utilities against crew kasi they only have breach. Pero ngayon, si Zipan, ginawa na kagad target lock. Kaso nga lang, sabi ko, this has been their problem kanina pa sa C-main. Maganda naman yung tries nila doon. But it's not worth it. They should have waited pa sa mismong side itself. Kasi nga, it's a hit or miss eh. Oo, maganda nga yung chances nila. Pero hindi nila inuna yung operator shot. Sayang lang talaga sa Navi once again. At ngayon, dalawa na lang natitira sa kanila. And you know what hurts most para dito sa side of defense? It's like, the trade-off is not even worth it. You lose a star player like Sined. There's no one left here aside from Sugetsu to step it all up para sa clutch plays. Now against for crew, kita mo dito yung post plant. One from Ramp, two from C-main. At we can already see them making a huge difference with these angles. The operator plays coming out from Sand is gonna be doing all the work one by one. They have to push sooner or later. But what can Xiao do? Ang lit ng space that he could basically move around on with the Neon playing for the crossfire. And makita mo rin posibleng flash peek dito. No, not exactly a flash peek, but the crossfires from the Omen. This is where we actually see them, you know, being forced and bullied down to a corner. Navi. Parang I'm not used to seeing them like this, di ba? Kanina ang confident nila sa Ascent, but on Lotus, dito rin lang papakamon sila ng ulo. Parang hindi nila alam kung anong gagawin para pipigilan ngayon ang crew now that they're playing on a completely different pace right now. Sobrang thirsty ng Navi. As in, hindi nila kailangan gawin yung mga bagay na kanina pa nila in-execute na natatalo sila. Ang ganda na ng try sana eh, but it's not worth it. 3-man on C-side, should have given it to the hands of crew at the same time. Yes, we already know they have plans. Pero the fact that it's already 2-6 tells so much about Lotus talaga pagdating sa mga teams ngayon. It's still an open book. Wala pang solidified talaga na place. But for crew, it looks promising for them. And whatever works, at least it works. Mukhang gusto nga talaga nilang mapunta sa Pearl. Pero sinabayan na nga ng showstopper ngayon ni Davis, thinking that he'll be able to eliminate at least one member coming in from Navi. But Navi, magpaparelax lang sila. Aalis sila kagad. At babawasan lang naman nila yung mga HP ng crew. But then Sined is pretty low on HP and he needs the backup coming in from his teammates. Impormasyon talaga yung tunay na labanan dito, Rere. That kung one piece of information that could basically use against their enemies is where we put themselves in a huge advantage. And speaking of that, the angles that they know what to hold dito for the side of crew in their post-ones. Alam nila saan ang spike, nakapag-ping pa nga ng maayos yung kanilang mga kampi. But you see here, an effort coming in from Navi as well, coming in from every direction there is with the Guardians, making all the plays. Flash pick galing dito kay Zaipan. At tingnan natin kung kaya nila pipilitin pa nga ang spike defuse, but there's not enough people to even do that. Kailangan nila i-take ang duels, which is they're not really winning at all. Crew have them figured it all out, and man, this half is not looking so good for Navi, especially in the defense. They cannot hold quite well. Look at that replay. Ooh. Man, ka na lang sa side ng Navi. Akala natin sobrang confident nila, pero natatalo sila ng ganito lang ng crew. Sobrang parang hindi sila pinagpapawisan at the same time lang. But remember, if this is an 8-4, a 4-round lead lang ng crew, that's big enough of a step for Navi. Pero if they make this into a 5-7, ang dami pa rin nilang posibilidad para manalo, especially on attacking. But we are already kind of realizing na as of now for Lotus, teams are just so confident pagdating sa kanilang attacking side. That's why pagdating sa crew, they just settled already for this type of double duelist. We don't usually see it nowadays, but it's really effective. Ako nga kapag may bisyo ka, I won't be able to get to 100%
info. Pero para sa crew, sobrang sakto ng lahat. Sobrang sakto talaga. Lalo itong TP ginagawa ni Angel. Napaka-big brain plays. Good on call na call pa nga rotation rather dito na sa side ng Navi. But kitang-kita, masamang binabalak pa ang crew. Gusto pa nila mag-rotate papunta sa B. Now, nagtatambak ngayon yung mga players ng Navi nandito sa A. We have to see them be able to cut off the postmans. But you see, the close angles na hold dito ng side ni Sand. Of course, makakalasan pa siya. Makikita mo naman yung crossfire dito. Bait and switch na isang mabilisan at si Angel. No smokers, no control. They can basically have on the map. Cutoy, not even thinning anyone, so you get to stepping out as well here on top mid, top of the side. Zypan, I wish you could have seen that. The Nightfall is gonna be out. The stacks at makakuha pa nga ng isa. Flash pick ni Zypan at mukhang makakabawi pa nga. 3K para sa kanya. Davies gonna be restoring himself, but so far so good. Shao is gonna be holding on the Davies. Can he clutch this out? Yes, he does! Davies, what was that? My goodness, Davis on a duelist together with Sand. This is different. And remember, Ling, if we just add lang dito yung crew kanina, it's so different than their Ascent lineup. Nag-Zet on that Killjoy gives them so much firepower. And of course, at the same time, kitang-kita mo naman pagdating sa crew. Itong si Davis, ang ganda na nagsimula niya kanina sa Ascent. Siya ay Killjoy doon. At ngayon na nasa duelist role siya together with Sand. This is something na nagugulat tayo. All of them are really playing on that flex, yet still effective. What can Navi do as of now? Natatambakan talaga sila ng crew. They can't seem to do anything. They usually rotate too fast. They also get the bait ng crew. At ngayon, B-side has always been their problem, pero looks like Zipan is back on track. Gising na siya ngayon. He uses that Guardian, was able to capture Davis together with Sand. The usual problems that you can see from crew, especially when they get that good entry. Man, they're quite adaptable in their plays right now. Crew just like making those smart decisions so far. Kahit sabihin mong simpleng pagpapalit lang yun ng mga clutches, or rather, sabihin natin ng mga roles na ginagawa ng mga players nila. It just made a huge difference so basically on how the rounds has basically gone. And especially for this series, especially for this angle, coming out from Shao with the Sheriff, of course. He's going to be delivering as well the headshots and of course, those crispy ones from CNED. Isang thrifty round dito nagagaling in from Navi, and he said we wanted the clean shots, but you know, napaka-lagkit ng aim nila. Gusto ko yung makita. Gusto mo ng malagkit na aim? Yan, dumidikit talaga sa head chuk, ganun. Saan? Sa head chuk, ganun. Sa head chuk, ganun? Oo. Bogs! Okay. But anyway, ayun, diba? If Navi won't play it really aggressive and try to pick off at least someone, which is they usually do, talagang makakuha sa na. Tignan mo naman ngayon, mas pinili nilang mag-anchor ng site, mas pinili nilang maging passive, and that actually works. And right now, it's an 8-3. Let's see, with this overdrive, will crew change something against Navi? They try to pick up at least someone. Wala. Dahil kita mo naman yung site, nagsistay lang kagad yung Navi dyan because they know if they play too aggressive, wala nga talagang magiging posibilidad. Pero to, may lockdown nga. Magiging afford ba nila ngayon para kunin yan? There's the showstopper but won't connect. Pero there's this trade. Zipan will be able to make the CNED is gonna go down. And it's up to Angel to make this clutch. But I think this will be a curse. A curse? Huwag mo naman dalhin yung Ray curse dito. Kala ko nakagraduate na tayo dito Hindi. lahat. 9-3 muna ang isipin natin dito, guys. Speaking of that, Angel has to, you know, isip what step he should take, what angles he should even make. Nakikita natin dito, yung front line na ilabas ng breach. At speaking of that, tapos na po ang laban para sa first half. Sa second map, di pa tapos ang laban, guys. And we see Navi struggling with their defense. Now the tables have turned, Ray. Ano ba dapat ang nilang gagawin this time around para makapaghabol against a team like Crew? Now that they're gonna be under attacking, I think this is still a big question mark. Pero based on their defending, Ling, they just don't know too well. Wow, mala Taylor Swift. Yung kanilang all too well. 10 minutes lang na. Call me up again just to break me like a promise. Pero hindi. This is just Crew playing very confident under
attacking side earlier, Ling. I think yun talaga yung naging step up nila mula dito. Quite of a surprise nga. Pagdating sa kanilang agent, pagdating sa naging mix nila ngayon, pero that mix was worth it. Naka-cut off talaga lahat ng problema nila pagdating sa side ng Navi. The fact na you get Suigetsu, tapos mababawasan mo rin si Xiao, wala nang ibang way sa Navi para makapag of course, bawi sa first half. But let's see kung anong mangyayari sa second half. 9-3 still occurs. This is an attacker-sided map so far after releasing this map. And if there's just some good setups mula sa Navi, hindi tayo tutuntong sa Pearl map. It's not only just setup. Parang makikita talaga natin, hindi pa natin nakikita si Sined. Like, we want to see those moments coming out from the duelist talaga. I want to see like a proper support system kasi importante talaga nila, ipupush nila ng maigi kung ano yung mga kayang gagawin ng duelist nyo because this is where we could possibly see them, their successes in terms of the attacking side, which is what we are expecting them to parang show off their strengths. They have really good star players, but we want to see yung mga cohesiveness na ginagawa nila. Sure, defensive side, nag-struggle sila, but on attacking, sa second half, like Wendell said a while ago, posible pa silang kabawi and kayang-kaya talaga nila habulin to. Hindi imposible. Grabe talaga yung mga predictions ni Wendell. Hindi imposible ang 90. It's always been a curse, guys. Kung kanina nga nahabol ng Team Liquid, kahit papano ang Team Secret, kaya pa rin naman ng Navi makabawi on their attacking. Looking at Navi naman, they're still pretty okay. Like, I think they kind of expected that this is gonna happen. Pero ngayon I kind of doubt Sined on his raise. His jet is really wala akong tiwala unless talagang pinapakita na katiwa-tiwala. Pero tong lakas ni Zipan 89, buhat rank game. Radiant games. Yun nga, parang kanina sa Ascent. Push lang sila ng push. Hindi na sila nagdadalawang isip sa ginagawa nila. And parang napaka no-brainer so far na ginagawa nila. Parang okay, flash pick lang sa ganito, kunin mo to. And you don't really see much effort coming in from Navi kanina. And which is like, I do hope that it's gonna be a huge wake-up call sa kanila kung makikita nila ang scoreline ngayon. We all believe in the 9-3 curse, but for this time around, I'm pretty sure crew would not even let that chance slide here. Especially given that Navi has given the platform na sila ngayon ang mag-push, sila ngayon ang mag-aabang, sila ngayon maghahanap ng kills. And speaking of that, it's gonna be a quick hide-and-seek game dito sa B-side. And we definitely have to see where Navi have to place themselves, especially when they force out the objective. Dito pa nga sa mid-side B. Talagang default lang, tamang default place. But this is the big question that crew has to make. This is a retake. Kompleto pa rin sila. They are waiting for that paranoia to connect. Pero always check your corners. And they were able to take them. Pero buti na lang si Zipan. May sagot siya together with Angel. And right now, it's gonna be a 2v2. Marami pang posibilidad para manalo ang crew. Pero yung lineup kailangan nilang tandaan. Time is ticking yet. Angel takes down the head of Nagzet. Si Nagzet somehow he wants to clutch it. Pero that's not gonna be possible. Dahil si Angel, he gets the third kill. Gising na ang Anghel ngayon ng Navi. At nakita na natin yan before. Kapag ang Navi talaga, or kaya yung FPX before, pag nabubugbog sila, Angel tries to step up and we can definitely see here. At nagdidilang Anghel ata, si Wendell. Tumatums up! Tumatums up yung coach. Navi coach / prod / ano pa? Marites. Marites ng Esports. Caster. Yan. May third caster coming in sa studio. Araming mga binubulong ngayon si Wendell dito sa atin. But you know, it's not gonna be a bulong. It's no longer gonna be a secret dito. Binabalak ngayon ng Navi. Now that crew is gonna be up here for the play. Kina-counter pa nga nila yung mga pushes dito sa C-main. Labanan ng mga pages. Labanan ng mga utility. The lineups, the flashes are gonna be there. Angel once again stepping up to the play. Ang mga IGLs, of course, they're not just gonna be the breaks, but also the bronze of this operation. Ling, gising na ata ang mga taga-Navi. Natus Vincer? Natus Vincer. Yan. Hindi ko alam yung meaning, paki-translate na lang. Kung mali kami, sorry, pasensya. Di naman kami, kung ano man yung language nung sa Navi. Pero basta yun, Pilipino kami. Pero, nakakita na naman tayo ng explosive plays coming in from Angel. He's been like this ever since before.
Pag nagising talaga siya, Ling, he's unstoppable with that Omen. We've seen remarkable plays from him. Talagang gusto na umuwi ni Wendell. Kaya nagsasabi na siya ng Go Navi 2-0. Talagang sinasabi niya sino yung mahina sa crew. At sinasabi niya sa Navi ang tamang sagot. Pero habang nagsasabi nga sila ng tamang sagot, tignan mo yung ginagawa ngayon ng Navi. They're just very slow on their approach. Unlike crew, na very free-flowing ang kanilang attacking side. I mean, they have to approach this in a very tactical manner. They have to play for the strengths, like I said a while ago. And speaking of that, for sure, they have a lot of things packed na hindi pa natin nakikita. Aside from those B pushes, the perfect rotations na nagagawa so far ng Navi. This time around, they decide to go in for A. Anong meron sa A? It's just gonna be the Neon. And wala talaga sagot sa mga tanong kung bakit nawawala ang mga players dito ng Navi. Nananahimik, but so far, they're making all the noises. Not so loud enough, though, to trigger a rotation nagagaling here from crew. Now, the doors have been open. Nakita na dito, the dagger is not responding off anyone. Good on flash pick para mapupush off si San. Makita natin ang paint shells. Not exactly paint shells, but the satchel plays coming in from CNED. Not exactly the race rate that we could be discounting in this moment. But speaking of that, in this moment, a crossfire is going to be happening here. Coming out from Navi. Nako, 5v5 ang sitwasyon. We still have the Vandals, the Spectres. So not exactly Spectres. The Guardians, the Flashes, and crew just swarming on the site. Wala pa tayong nakikita mga kalaban so far. And it seems like Navi waiting out the patience game. It's not exactly the time completely in their favor. But the angles could be what they actually need here to contest even more duels. Hisan taking out to Angel and Sugetsu stepping out as well from the shadows. And we see a spike being forced out for the defuse. At mukhang Navi just waiting for the speak to happen. 1-on-1 and Davis forcing out the defuse again. Kuriashi, hello! Another Red Bull clutch from this man, sir! Crew! Man, I am disappointed. Disappointed! What was that, Ling? Dapat lumapit na lang siya. Hindi pa tumama yung classic niya. Why are you right-clicking on that distance? Tama ba ako? Naka-right-click siya? Pero at the same time, diba? Hello? Wala man lang info. Di naman talaga siya nabawasan at all. And Navi was like, okay, what was that? That was disappointing. At the same time, that could have been a good plant already, a good post plant. Pero, okay, may nakapag-translate na ng Navi, guys. Natus Vincere. It means born to win. Pero born to win na ng crew. Bakit? Dahil bumabagsak ang mga taga-Navi at hindi imposibleng mapunta sa third map if this is gonna be just a big slope na talagang babagsak ka ng Navi ngayon, Ling. Born to win. My gosh. Ang rami nyo pang bigas na kakainin dito, Navi. Ang rami nyo pang steps that you have to take para malada out yung victory na yun. And speaking of that, we celebrate those small victories. Tulad ng mga openings na ginagawa dito ni Zaipan on taking out this A-side push. But slowly but surely, kitang-kita mo naman to. Ladder take ang gusto nilang tatangkain. At mukhang sa spot off pa nga sila ng mga dagger. And tahimik muna tayo dito. Tingnan natin kung anong mga posibleng mga other passageways or entries na pwede niyong gagawin. And speaking of that, here comes the devil here. The B-side completely open. The rotation being kicked in from crew. Akala nila magsisi Ray. Kitang-kita mo naman dito. Sined napakakampante sa angkas sa kinukuha niya. And Xiao, easy breezy muna tayo dito sa plant on B-side. Ano to? Nahihilo na ba yung crew? Okay! Dapat hindi na matalo ngayon ang Navi kung ganito ang mangyayari. Pero buta na ng surprise. Na-concuss na nga rin, pinagsabay-sabay na kagad. May laban pa rin yung mga baril ng crew. And even if they were able to win that round, it's still expensive because all of them actually died. At isa na lang kagad ang natira sa kanila. Pero while that is happening already for the post-plant, it's up to them to finish this. But this has been their problem kanina lang. At ngayon, baka maulit na. Tales all the style, parang mala Beauty and the Beast. Pero si Nugzat, he tries to defuse it, but that's not gonna happen. Only low HP na lang si San, pero wala na din kagad oras sa kanya. And buti na lang siya was able to gather that, taking out Sand. And now it's a Navi win. 4 na lang before they can tie against crew. Papatigilin ba nila ang mundo ng crew? Because this is very intense for Navi. Hit the pause button real quick doon, Ray. Ano yon? Ang sayang! Tingnan mo itong replay na pinakita natin galing kay Sand. Nakuha siya ng France. Naku, ano mong kinulang sa kanya? Hindi height, kundi bullets. That time, nag-reload pa sa harapan pa ni Xiao. At, man, Navi! Not only did they actually outplayed crew in that
elimination alone. Nakita mo naman kung paano nila nailabanan yung post plant or yung retake nga naman na ginagawa sa kanila ng crew. Now, the pacing has changed here once and for all. Nakita mo naman, pinapakita naman tayo dito ng isang napaka-classic. Well, Navi pressure early at decide na makakuha ng pitas. And of course, kuha tayo ng side. They have 3 options right now. Ang daming ang options, Ling, for Navi to take this. Remember, when they will be able to win this, mafa-force na naman sa thrifty round ang mga taga-crew and they have no room for mistakes already. Ito, ang gaganda ng mga fake setups nila. They really put crew around their finger. Parang red flag lang, biglang magpapakita sa'yo, magpaparamdam, tapos biglang di ka naman sasabihan ng I love you, sabihin may halpa niya yung ex niya. Pero habang nangyayari na yan, they'll be able to capture ang C-set. Napasok pa yon. Good morning talaga sa ating lahat. Magpa 5 a.m. na. At sana, kausap nyo pa rin ang crush nyo or kaya nag-watch party pa rin kayo hanggang ngayon. Pero si Melzor, nilabas na nga din niya kagad ang kanyang paranoia. But now won't connect because Angel already stretched himself here sa my city side. Ang rami na isingit dun, Ray. But nakakapagsingit pa nga sila ng mga ibang tao para makapag-pick tune back-to-back sa city. And parang nagulat ako. Nagda-Discord watch party. Ganun ba yung mga galawan ngayon? Ewan ko. Di ko maramdaman. Ay, okay. Okay. May ka-Discord si Wendell. Guys, nag-thumbs up siya. Kaya pala ganado manood ng mga games. By the way, baka akala ng mga tao nasa toxic relationship ako. Pero to si Angel, doing tondo things. He meets 1, he meets 2. He gets the 4K na naman. At ngayon, unti-unti talagang bumabawi ang Navi. Grabe naman yun. Pinagsabay sila dalawa. Ay, naranasan ko na yun. Grabe ka naman, Angel. May experience ako. Parang, nag-Discord kami. Wait lang. Mag-Discord kami. Tapos, the next day, kaya parang sa gabi nun, nakita ko may iba siyang ka-Discord. Same server pa. Nakakahiya. Hindi mo nang hinahit sa'yo yung channel. Grabe. Oo. Grabe talaga. Wala. Kaka-I love you lang niya ng previous day. The next day, may iba ng ka-Discord. Bumalik sa ex. Party lang Ay! Grabe talaga yung mga ex na yan. They're crazy. Fishball piso dalawa. Naman yung tusok-tusok sa kanto, it's very sulit na. And you know what, Angel? That was like busog-lusog. Saan ka natutulog yun? Alam mo, may magturo sana kay Ling. Yung mga busog-lusog. Parang sa Bear Brand. Ay, sorry, wrong. Wala ko, kuya. But time out kay crew. Yan, merienda muna tayo, guys. Yep, merienda muna. At ang dami nagko-comment dito na ang ganda daw ng laban. I gotta agree with you. This is a good map talaga. This is a good match. You can definitely see this new roster of Navi kicking in and also together with crew na parang they have new faces. Parang kakapunta lang nila ng Lock-in and yet this is their performance against a strong team such as FPX. One of the teams that a lot of people are looking forward into winning here. Ano ba ang meron kapag nanalo? Extra slot sa sarili na lang region. Siyempre, yun yung prize money, yung glory. Wow, nalo kami Lock-in. Yeah. Pinaglaban ka ba? Ang hirap sagutin eh. Ang hirap sagutin. Si Wendell, pinaglaban ka ba? O to, pinaglaban ni Angel. Omen Diff. Omen Diff? Tingnan natin kung maka-dip even deeper. Nako po, nilabasan ng showstopper, Davey S. Nako, gustong ipaglaban yung B. Yun lang naman pala. But ang tanong, is it worth it though? Sa ginagawa sa kanila ngayon ng Navi, they have basically taken away so much map control, but they made bawi pa rin, Rere. Gusto pa rin lulusob kung saan ang digmaan dito, which is where we see sand! Nako, the timing! Humarap pa sa likod, nagpa-overthink tayo kung may iba pa nang tingin sa'yo, but medyo feeling siya. Huwag mo kong tignan ng ganyan. Mahalaga na. Why are you looking when you look me in the eyes by Jonas Brothers? Oh, alam ko pa yon. Napapagalataan, big Jonas Brothers fan ako. Ang ultimate bias ko pa ay si Nick Jonas. Pero nung naging Selena Gomez that time, nagselos ako kahit di naman ako kilala. Naging fan kami ng Jonas Brothers. Si Kevin. Oh, si Kevin. Yeah, he's Kevin like was the cutest one. Is he the curly hair? Yeah, he's the curly hair guy. Ayoko si Joe Jonas. Overrated. I
napaka like main character energy kasi. Ayaw, gusto mo Gusto ko NPC? yung mga hindi naman sa NPC. Kung sa ano ba, kung sa lineup na to, underdogs. Parang yung Team Secret kanina actually. Yeah, totoo. Alam mo, ang dami nagda-doubt sa ibang APAC teams. And I'm happy na with these matches, when they are removing EMEA pa dati, they're telling us that the games have stepped up. Pero at the same time, I find it scary. Kasi yung mga lineup naman ng mga taga-APAC teams, hindi naman bago eh. They're still the old roster. So, mapapansin mo na may difference pa rin talaga pagdating sa on how mas intact yung plays nila. Kasi ngayon sa EMEA, parang ang daming unsureness eh. Parang yung nag-I love you kahit wala kayong label. Hindi ka pa pwede maging sigurado muna kahit walang label. It's just a question that you have to ask eh. And speaking of that, ang raming questions talaga kung bakit nagpipeak doon, ba't nag-TP sa likod na napaka-deep yung kuya natin na si Angel. Space pa nga magagawa dito na Navi right now, and impact ang mabibigay pa nga ni Angel! Ano yun? Hello, Pixel Beak! Give this man an ace already! Alam na ngayon kung saan si Meltzer hahanapin at hahanapin talaga kung ano maging meant to be para sa'yo, sir. Angle na lang ang iyong labanan at mukhang i-innovate pa nga yung kakampi at mukhang na-cancel pa nga yun ng ace. Napakapangit kabanding talaga nito ng Omen na to. At mukhang tatapusin mo na kung anong sinisimula ng teammate niya. Dito, sa larong to. Napatingin tayo sa isa't isa. Yeah, when you look me nice. Pero ito Ling, tatandaan mo tong game na to, 5v5, pero parang Angel versus Crew Esports, yun ang nangyayari ngayon. And galit na galit siya, nanggigigil na siya. Look how concentrated he is into actually stretching himself. That's a big gamble. You don't usually see enough players who do that, who stretches them out on C-side, then finally taking those kills. A big gamble onto the side of Navi, but that is the saving grace that they've been getting for the past 3 rounds. And looking at that, isa na lang, matatay nila to against Crew. At tignan mo naman yung Crew ngayon, nag-half buy sila. They try to risk against something, but Sugetsu takes down Sand. Good kill mula kay Nagset. Pero mag-iiba yung magiging pacing ngayon ng Navi, knowing that they don't have any killjoys already. And you know, tingnan mo naman dito sa side ng Navi, parang medyo, ng side ng Crew ngayon, parang medyo magka-tone down naman din sila on how they're basically pushing out all the duels. Nabawasan na nga sila ng Neon dito. Paano pa sila makakabangon pa? For sure, the Stingers can be great, pero you know what they basically need? For them to play this out in close angles. Against the Vandals, they have enough chances to win out those duels. But for this time around, napakabagal na pinipilit ngayon ng side ng Navi. Kahit may 1 minuto pa silang pipilitin na ilalaro sa game na ito. But look at the positionings ngayon ng Crew. Nagbabantay sa A-site. Nagsugal na naman sila. Is it worth it? Ato, medyo nakakaramdam ata sila. Akala nila magbibi! Parang kanta lang to ng ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Pero mali ang pinaglalaban mo, Crew. Hindi worth it yan. Ba't kayo nakastuck sa A? Ilang beses na ba silang na ganto ng Navi? Ilang beses ba silang na fake love? Mala Drake ang kantahan. Pangalawang beses na yun, Ray Ray. At kahit anong ipaglaban natin dito, these are a bunch of boys just running around the map right now. Makita mo naman dito, the rotation is finally kicked in para sa side ng Crew. Pipilitin pa nga nila, the Stingers as well here. The crossfires on Navi could be quite effective for now, but makikita natin that they could actually have enough utilities. The showstopper, mailalabas mga ni Sinet, but wala pa nga magtatangkap, mag-push. Of course, maglalaan pa ngayon para sa isa. Si Zel, ang second mabibitas. Zaipan, mag-aasim ng content. Mukhang maging sinigang. It's gonna be a different type of brew, different type of soup that we could actually be tasting here right now. And what else do you actually put here from the side of Navi, aside from the headshots that could put the cherry on top and put this round or put this game into a tight scoreline right now? Kailan sila nagsimula? That was a 9-3. And from the 9-3, anything can happen, 10-10. At tama nga tayo sa sinasabi natin, Ling. Nasa Navi, parang hindi naman sila nag-fail. Parang hindi naman sila, parang kinabahan that was a 9-3. They know what they can execute on their attacking side. And the fact that ganito ka-pop off si Angel, this is really something. Although, syempre, nagsistruggle sa Sugetsu, but the fact that he gives so much space, ang daming information, sobrang kinailangan yon. Pero this is it. This is the moment of truth, guys. Maraming pera, yes, ang Navi. Pero kailangan nila makuha yung lead para lang ma-2-0 nila to against Crew. And look at that. Na-open na nila kagad yung side. Pero nga na, they
they let si Davis get the kill. Pero the fact that he is suppressed, hindi lang magagawa kagad yung Rolling Thunder. Walang sagot na anything ang Navi ngayon except for that Nightfall if he wants to pop it off. At mukhang matatagalan pa nga sila dito na ilalabas pa nga ni Rolling Thunder, but that lockdown actually made a huge difference on how this retake is basically gonna be going, especially dito kung saan si Sand pinipilit pa nga yung mga duels ang mangyayari. The swarm grenades are there to further delay anyone going in for the push, but Fulton is there. You see Sugetsu making all the difference in the world, but you see the rest of the team, NAVI, finally closing out the gap and make that +1 for them, putting the scoreline to 11-10. Gusto nang mag-samgyup ng mga taga-Navi and scream, "Vamos!" in front of the crowd as of now na nanonood sa São Paulo. But Ling, look at that perfect answer, di ba? Yung Nightfall talaga, kahit ilagay mo yung lockdown, kahit mag-all-in, kahit mag-all-in lahat ng utilities, ang isang katulad ng crew sa mismong matchup nito, sobrang tilting. Bakit nahabol sila? Tas ngayon, big risk. Kasi nag-save sila. They are thinking that they can make this into a 12-12. But with this Navi, they are just doing everything on their side. Walang available na mga ultimates, yes. Pero ano bang laban ng ultimate kung meron ka namang advantage pagdating sa mga baril? The baril, the aim, the confidence is just going so well ngayon sa side ng Navi. And crew, nako, napakadelikadong posisyon sila kung anong meron ngayon. If hindi sila makakuha ng mga initial picks para makapag, tame down sa ginagawa sa kanila ngayon ng Navi, they are basically roaming around the map. All hell breaks loose for this team because everything has been going so well for them so far. And speaking of that, the calls are gonna be so good here. They're forcing out this A-side take. And of course, alam na alam ng race dito na si Sined na they could just basically push at any time given that there's only one Davis, the clutch player coming out from the opposition, kung paano sila pipigilan sa ginagawa nila dito ngayon. Pero late kagad yung paint shells dito ni Davis and they can see si Sined. He tries to stretch himself out, waiting for that certain pick. And speaking of, hindi nila narinig yon. And now, 3 members left for crew. What can possibly go right already for them? Because si Axie din na lang kagad ang natitira. And this is a match point for Navi. What a clean takedown pagdating sa side ng Navi against crew. Yung timing ng paint shells hindi nag-work sa side ni Davis even if it was popping off earlier, but that won't be accountable for this round. He skipped that one beat tapos hindi nakapasok na kagad lahat. Sina nakapag-stretch out na kagad sa mismong rope side and we are already on a match point, Ling. It was utility, space created na gagawa ng mga duelist nila, and that was just another display of a flawless play na yung mapapakita ngayon ng Navi. Now, Crew Esports, nako, ang raming opportunity nila para mapipigilan yung push na yun. Tulad na sinabi mo kanina, si Davey, nasa kamay niya na yung paint shells, tatapunin lang niya, and then they just had to actually stretch it out like you said. The time and, the space being taken away from them was basically where everything started to crumble down. The defense dito, and of course, the odds for Crew to win out that situation. 10-12 na to, nakukuha pa nga natin pag-isipan itong timeout na to coming out from the side ng Crew. But it's a now or never dito, Rere. Kaya ba nila ipipilit to an overtime just how we are gonna be expecting them to do from that full-on eco from the previous? Or can Navi just finally close this out and the series push to a 2-0 fashion? This is Navi time. Plus, look at this. Zipan together with Angel. Even if yun nga, ang daming hardships kay Xiao together with Sugetsu, the fact that you still have other players to rely on, that is really big. On the side of Crew also, si Davis ngayon together with Sand yung stand together para maging popping off against Navi. But here's the defining line. Para lang maglalagay na ba sila ng label? Magiging sila ba or hindi? Or babalik sa X? Yun ang malaking tanong. Pero si Angel, akala ko ba yung mga Omen, ano yan? Controller, bakit duelist si Angel parate? Man, I mean,
quick change of roles, quick change of pace dito. Makikita mo naman ang crew is exerting so much effort on their C main control. Napipilitan pa nga mag-retake sila na napakaaga. At tingnan mo na yung position dito ni San. Ang Neon is gonna be in too deep para to force out those engagements coming out from A main. Naku, nagkakasaykuhan sila dito, Riri. Naglabas lang naman ng smoke at nag-back on away na kaagad yung Neon. They decide to save it for a rainy day. But speaking of rainy days, it's gonna be 50 seconds for them to turn the climate around. And of course, getting a little warmer here with their pushes on C side. They are gonna be up against the Killjoy setup this time around. And they need to get out of that. Pero remember, no ultimates ready for crew. And they are just getting there against NAVI. Pero NAVI nakapag-stretch out na naman yung side. Tapos si Sinet ngayon, makakapag-gamble na ng angles against them. Tapos may kita pa nga nila na may isang tao. But as that setup goes, ma-force yung plant. Makuha ng lahat ng sa side ng NAVI. But it's not over yet. Melzer takes down the kill. May flash pa nga nakasama. But the next problem that NAVI has to face, eto na naman tayo. Eto na naman tayo. Sabi nga nila, nilabas nga lang na Angel ang kanyang paranoia, kind of giving a good, constructive approach against crew. But the same problem itself, guys. Kailangan nila harapin itong post plan. Matutok ba nila? Yes, they are able to take that one by one lane. Gusto na nilang tapusin ngayon. As for Melzer, that's over. And from that 90 curse they denied, NAVI is the name. And looking at that, we are now 13-0 in favor of NAVI. A clean 2-0 once again. Born to win, and they live up to their name dito sa ngayong gabi, guys. And we actually see NAVI once again with pretty much a very dominating attacking side, just like how everyone is basically predicting, and you know how we speak for everyone. It was just Wendell pointing out all of the strengths here coming out from this team, and they definitely did deliver. The name, the performance, and whatever expectations the rest of the audience have placed upon them. And if you look at that, the faces here ngayon ng side ng crew, they did whatever they can. And it's just like we said a while ago, the experience did still come into play. They had no idea. I mean, they had an idea naman on how to play Lotus. But let's just say, NAVI just did it better on how they did those constructive approaches, how Angel basically stepped up to the play. It basically made a huge difference on how the team overall carried themselves. And of course, the morale just been really consistent throughout the series. Ling, as expected, this should have been a big NAVI win. Diba? Sa tingin ko kung nanalo pa yung crew, I'll be sadder. Kasi nga, alam naman natin that this crew, they've been getting a lot of experience, and the fact that these guys, they look so refreshed. Parang di naman sila nahirapan sa laban nila against crew. But as for crew, this is already a sign of what they can do pa more, and it's really promising, Ling. But then, ang bibilis ng mga games natin as of now, a clean 2-0 from Team Secret versus Team Liquid. At ngayon din, nanggaling sa isang experienced team like NAVI going up against the new members of crew. Ano pa kaya pwedeng mangyari? Dahil para sa next natin na laban, di ba? Interesting din. It's gonna be DRX versus Leviatán. It's ZETA division against Leviatán. You know what's interesting about sa interview nila kanina? ZETA didn't actually know kung sinong kalaban nila sa bracket. Parang it was just kanina nung nakita nila. If you guys watched the press con, you'd know what I'm talking about. And you know, they were quite surprised as well, just like how we are going to be seeing yung mga plays dito ni Angel, which is like surprising for an IGL to actually do. Diba? You're their IGL. You're stepping up. You're getting 3 kills every round. You came from the ruins. You already know that maybe this might be a third map, which is going to be in Pearl. But no. Every time na there's some members ng NAVI na nagpa-fall down, there are others who are actually stepping up, and you can definitely see it from them. Pero syempre talagang ang ganda ng mga clean takes mula sa mga experienced team natin. I really love this game so much, especially on their ascent. They have so much to tell, Paling. They have so much to tell, and of course there's gonna be a lot more stories for us to hear and share, especially coming out from the side of the host, which I will be throwing you back. And we are back. Nako, Bruce! 9-3 curse is real. It is true. Nangyari nga yun. Akala natin ay Akala hahaba pa. natin, nako, habang tumatagal na sa slang na nga
yung friend ko di Bruce. Akala natin ay in, pero di nga yun yung nangyari para sa for crew. Akala natin ay yun na yung parang going to game number 3 sa kanila. Pero over at Lotus, ayun, tama na. Over at Lotus, yung compositions coming in from these people, very different. I mean, may variation when it comes to them. Hindi naman siya naging mirror matchup. Pero, I mean, so far, yung Navi, yung execution nila, going into that 9-3 comeback. Ako, masasabi ko lang talaga, Bruce, no, that Crew was dominating, of course, the first half of the game. Kita naman natin, sobrang laki din ng lamang, but the 9-3 curse is real nga para dito sa team ng Navi. Grabe, no? After the switch, you can see that Crew was kind of all over the place nga. Yun yung medyo naging team play nila dito. Pero ang Navi talaga, on to their goal na kami ang mag-war this round. Yeah, it's true. Min na to. Kung titingnan din na yung MVP for Navi, which technically... Angel. Just wow. Or Angel. Round 90, almost. Angel. That almost ace. Lang at hindi na ace nun, pero it's down to Angel. Actually, Angel being the klase yung mga peaks niya sa mid. It's aggressive. Sanabi pa nga nila, Ray na every time we think about Angel as being blur over the side of Navi, naging duelist na rin siya. And kung gusto ko talaga bigyan for both teams, I mean, so far, Seaside has been the most successful default site for people to plan. Yes. It really worked out well over at the Navi kasi if you count it down, on average, 4 na site, 4 ginawa nila and it is all successful. Walang unsuccessful plans going into yung Navi when they were attackers already. On the side naman ng Crew, they tried their best to be over at B and A. Yun yung mains nila when they're going to attack this. Pero yung problema, Navi, as a team, they're very rounded in going with their post-plant retakes. Yung nakita rin natin yung ginawa nila sa game number 1, wherein hahayaan nila kayong mag-plant pero alam nila yung pasikot-sikot. So, considering that this map is already a map chosen by Navi, so wala silang pake. Mostly, they kind of lost being defenders at some point. Pero nung naging attackers na sila, alam nila yung pasikot-sikot. Now, after they plant, alam nila kung saan yung mga wall banks, saan yung pwede nilang hanapan ng paraan. I mean, although nakita natin kanina yung fade ni Xiao na who tried to cancel the defuse from DVS. Nag-right-click lang siya sa classic. Wala naman lang tamang pinpoint. Pero at the very least, akala natin yun yung downfall ng Navi kasi after that, parang I think naging 10 points. Kahit tayo dito, napasayang noon time na yun Napasayang talaga tayo kasi 10 points ata yung nakuha na ng ng Crew that time, and I thought it was the end. Pero after that, a bit of a downfall for them. Tamang mga timeouts lang, and then yun, bumawi talaga si Navi, snowballing the game. Tuloy-tuloy talaga. And if you are looking at it here, they only dropped 1 round, and that was round number 15. I think yun yung classic na... Yeah, the classic almost clutch game. Yeah, the almost clutch game. Yun lang talaga yung na-drop nila na round. And here we are now. Sobrang... Grabe, ang galing talaga ni Angel, Sined, oh my gosh. Ibang klase. And then if you think about this, Navi, nag-additional din sila ng teams na, best, deadliest operator / duelist in the name of Sined himself. So it goes to show. Speaking of Sined, I think we're blessed to have an interview, a little time from Sined. Kakausapin natin si Sined. So kayo dyan, mga fans ni Sined, abang-abang lang kayo dyan. Pero for now, me and Kelly, we will be breaking down those games 1 and 2. So far, sa mga nakikita namin, of course, we're gonna be approaching game number 3. Hindi pa tapos yung day number 7 natin dito sa VCT LOCK and PH Broadcast kasi up next, Kelly, it is gonna be ZETA Division versus Leviatán. Ito na, the anime. Oh, the anime. Pero mamaya, pag-uusapan natin yun mamaya kasi puntahan muna natin yung mga nangyari. So let's start with game number 1, Kelly. What went wrong for Crew this time? Ano sa paningin mo? What went wrong? Sa first round natin? Yes, first round, which was in Ascent. Yeah, feeling ko kabado sila eh. I don't know, but it feels like they're not really in the game. Yung head nila parang it was
kind of nervous. Maybe I'm not sure what's happening with them. Pero yun sa tingin ko, feeling ko kabado sila because kailangan nga nilang may patunayan. Yeah, exactly. I mean, kung tutuusin mo, kung kalaban mo pa naman over at your region in Latin America is gonna be Leviatán, who is so far one of the most consistent teams over that region. And then, you know, on the side of Crew, parang it's your debut match to show yourselves with your new team and your new roster. So parang, you know, it's kind of understandable, pero they I think uminit na yung makina nila going into game number 2. Pero once they yung parang medyo nabuhayan na talaga sila dun. Yeah, exactly, because like, they started out as defenders over at Ascent, pero you know, their defense not the best. Not the best pero defense, yeah. I mean, as defenders, yung Crew, that's where they falter out mostly. And well, with Navi, super well-rounded kasi kung attackers ka, you can rely on CNED. And then if you are going to be defenders, meron kang Suigetsu, who's gonna be super reliable. Pero one of the most pop-off players from them, not pop-off kasi magaling naman talaga siya, is the Angel. Yes. I mean, yung peaks niya, I mean, I was expecting more from the likes of Zipan, which sobrang galing din ng KO niya, by the way. Zipan did his best as well kanina. Ang galing-galing din niya ng KO niya. Grabe, lahat ng knives niya talaga on point talaga. Kita mo talaga eh. Parang ano nga ba may sinasabi yung crew natin kanina, natawa lang ako. Nakakuha siya ng tatlong suppressions and then presence detected. So parang yung info game na binibigay ni Zipan, actually yun yung nag-lead para kay Angel and the rest of Navi to really close out the matches. Now, one of the highlights din pang coming into that game number 2 is I think it was when in round 18, Crew calls for a timeout. And then parang alam mo yon, from 9 to 3, naging 10 to 7. This was the time na after round 17, this is when Zipan opens the round, snipes Axe Daddy out, nawala na siya sa game. Tapos, Navi hunts the rest of the member saving of Crew. Kung na-remember mo yon, when they were from C-site, pagkatapos na successful ng plant nila, nag-try pa ang nag-save yung Crew. You know what they did? Dalawa. Yeah, dalawa. Hanapin mo and then damage the sand. economy as much as you can, and then yun, time out agad si Crew, and after that one, I think it was just the performance slowly deteriorating. I think after the timeout and after all the losses that Crew had earlier, I think na medyo nag-dissolve sila kanina. Exactly. Which is kind of sad because I was expecting more from Crew actually. Since marami na rin silang nagawang okay na games before eh. Like they even won against Sentinels. So parang medyo malaki yung expectation ko with Crew. Well, not with team like Navi. But the Navi is... Ibang klase talaga si Navi. is different. Yeah, exactly. Now, mamaya Kelly, kakausapin din natin other players. But for now, we are gonna be taking a very short break kasi pagantayin muna natin. Let's get the players set up para makausap natin, get to their inner thoughts. For now, me, Juicy Brucey, and Kelly Welt will be back after this very short break. Huwag kayong aalis. Hindi pa yata tapos. Magpo-pause pa tayo. Huwag daw eh. Ano? Sabi na... Ayan na, 5 minutes. We'll be right back.
And we are Kelly. back. Sabi ni Bruce, Kelly, bakit Bruce? Ano ba yan? Nagre-research ka na naman. Na-discover ko lang, no? Na parang, ano? so far. Wait lang. Salita ka muna. Tapusin ko. Nagkakalkip ako dito. Wait Ayan, lang. so habang nag-aantay tayo kay Juicy Brucey, magkakaroon tayo ng special interview, of course. Joining us will be NAVI's Ned. Excited na ako na ma-interview actually si Ned. Isa to sa mga favorite kong players na magaling talaga Ako kasi hindi ako magaling mag-operator. Hello, ikaw, marunong ka mag-operator? Ako hindi eh. Actually, wala talaga akong talent bilang operator. Ang magaling ako daw is moral support. And multitasking. And hindi naman multitasking, saktong eme lang na mukhang may ginagawa. And so far, again, congratulations to Navi sa pagpanalo ng ating series number 2. Pero huwag kayong mag-alala, hindi pa tapos ang bakbakan para sa day number 7 ng VCT Lock-in. Ito yung first stage ng Omega Brackets kasi kanina na-witness natin Team Liquid versus Team Secret. Panalo ang ating kuponan, which is our kababayans, Team Secret. Nakausap din natin si Dubstep. And recently, latest natin nakita was a Crew versus Navi. And nanalo nga yung Navi, which is the favorites ng not everyone just in Brazil, pero mostly who's been following the Valorant scene for the longest time. Kasi, players like Sined, Andon, and Suigetsu. Suigetsu, diba? I think may it's Y yun, diba? Suigetsu. Suigetsu. And gusto Silent ba yun? Or... Gusto ko makausap si Suigetsu. No? I'm hoping if it's either Sined or si Suigetsu yung makakausap natin. Actually, si Sined pala. I think it's gonna be It's Sined. gonna be Sined. Pero si Suigetsu, gusto ko sanang itanong, is he a fan of Naruto? Kasi yung Suigetsu na pangalan, it's from Naruto. yun yung henchman ni Sasuke na nagiging tubig eh. And like tubig, sobrang fluid nga yung laro ng Navi this time. Ibang klase. Talagang fueled up talaga ang Navi ngayong match na to, no? Napakaganda ng performance na ipinakita nga nila to. At ayun nga, na-send home na nga nila ang crew, which is ako hindi naman ako bias sa crew, pero medyo nalungkot lang ako. Well, exactly. Sayang kasi wala silang initiator kanina. Exactly, kasi yun naman talaga yung... Doon sila nahirapan. Iniisip natin na we wanted to get to Game 3. Yes. Kahit na maaga-aga na yung umaga natin dito. Kahit umaga na dito, guys. Hindi. Tama. Pahapon pa lang dito, nasa Brazil tayo eh. Totoo. Pahapon pa lang pala actually. I mean, kahit na umaga na dyan sa Pilipinas. Oo nga. Pero sayang anyway. lang, walang initiator talaga. Yun lang yung medyo nang hinayang talaga ako. Yeah, siguro. It boils down to team composition pa rin. I think if... Ako hindi man ako sobrang galing sa Valorant, but if yung ang breach nga, kagaya na pinag-uusapan namin dito kanina, no, kung yung breach naging Sky or KO or maybe a Sova, maybe they had a better chance to win din. Kasi pinakita na rin naman nila kanina, ang ganda na rin ng performance nila eh. Yun, nahirapan lang sila sa defending kasi they don't know where the enemies will go. Saan sila pupunta? Sa A ba? Sa B ba? Sa C ba? Diba? Sobrang hirap lang talaga when it comes to becoming defenders over at Lotus. Very attacker-sided map. So kung mapansin natin when nagka-switch na nga yung mga players natin when it comes to them naging attackers na, it was a lot easier for them to snowball and win the fight. Now, speaking of attackers, meron akong kinalculate dito. Ayan na po ang calculations. Mamaya pa ito malalaman if mali ba. Pero so far, attackers who plant over at A, B, or C, mas better yung success rate nila rather than planting at A. Because over the tie, so far, 87.50% for both B and C if doon magpa-plant yung team attackers. And then when you go to A side, which is a lot harder to to defend. It's super hard to plant at A. So yeah, ano yun. It's not, hindi naman siya sobrang layo ng gap. And then most of the times, it's been a tie for both B and C. 8 times, both attackers pumapasok doon at average. So, for maybe upcoming maps, if ever magpa-pearl ulit tayo, we'll see if this statistic is true so far. Pero this data is we only got this from Crew and Navi on game number 2. So hoping to see more variation siguro coming from the teams whenever they're gonna be playing Pearl. So Lotus. Lotus. My God. Bakit ayaw banggitin yung Lotus? Pero hoping for the next teams, if ever pupunta na naman tayo sa Lotus, something more, especially with lineups and how they approach the map. Kasi it's a lot of things to
to work around if ever, for example, if you're a team na waiting. Let's say for example, ikaw ay Team Secret and then you're waiting kung sino mananalo sa laro ng Crew versus Navi. And then you get that you get that data over at Navi kung paano sila umatake at Pearl. So, it's either worthy of a ban or worthy of sila okay lang mag-pick ng ganyan. And pretty excited talaga when it comes to coming into the next series. Hoping more things will come through. And I want to see Lotus again, surprisingly. Kasi sinabi nga rin ito ni Ling kanina na it kind of reminds you of one of the most staple maps na in Valorant, Haven, which is 3 sites. And then mahirap siya i-defend. Pero whenever you're playing as defense, doon talaga nagbo-boil down yung communication as a team. And I remember also on game number 2 we're in, mali yung read ng Crew kasi it was a slow push. I think pa dulo na ata yun ng game number 2 when slow push from Navi going into C site pero nagkamali yung read ng Crew. Doon sila nag-clump up over at A and then doon sila, ang dami nila sa A site that time. Apat sila or tatlo. And then I think it's sila ng oras. only 4 of them because one of them died. Yeah, so parang yun na nga yung opening picks. I think isa yun sa mga opening picks ni Zipan. Yeah, I think that was it. So, when it comes to that round, they got faked by Angel kasi. The Omen was the only one that is super close to A site. Si Angel talaga, no? Porket may pakpak, lumilipad. Kaya, omnipresent kung ating sasabihin. So, hoping for the best right now. In a bit. So, magantay lang kayo dyan. We are gonna be talking to CNED. Konti na lang, guys. Pasensya. Isa sa mga staple names in the Valorant scene. So, pag sinabi mong CNED, navi-visualize mo na agad yung itsura niya eh. Alam mo na agad nakakatakot siya maglaro ng Valorant. Pag sinasabing CNED, ang naalala ko lang ay yung text message ko. Bakit? Na sinend na. Tapos na yung masined dito. Ngayon naman yung text daw na nasined. Sorry! So nasa comment section dyan kung buhay pa kayo, press 1 lang and enjoy. Hindi pa tapos ang ating laban kasi meron pa tayo series number 3. But before anything else, kausapin na natin. Let's welcome CNED in the PH broadcast. Hello CNED, and of course to your translator as well. Good morning here in the Philippines. Good afternoon to you guys. So Kelly, you want to go ahead and go with the question? Yeah. CNED, I just want to ask you, how easy was it for you to adjust to an established team that has an existing synergy? CNED, öncelikle oturmuş, yani bir sinerji oturtmuş bir takıma adapte olma süreci nasıldı senin için? Yani ben adapte olmakta çok sorun yaşamıyorum genel olarak. Yani adapte olmam çok uzun sürmedi. Bu kadar. To be honest, I'm not the type of player that has trouble adapting to different environments. So yeah, my adaptation process really wasn't that long. All right, so here's a follow-up question for CNED as well. When it comes to approaching a map, how do you go about with the agent composition whenever you're going into a battle? Bir haritayla karşı karşıya olduğun zaman ajan kompozisyonunuzu yani neye göre seçiyorsunuz ya da sen en azından kendi ajanını neye göre belirliyorsun haritalar düşünüldüğünde? Yani takım olarak konuşacağımız zaman ben takımdaki herhangi bir rolü doldurmaya hazırım. Öyle spesifik olarak oynamak istediğim ajan yok. Ama yani takımda bir haritada kompozisyon seçerken kendi oyun stilimize daha uygun tabii ki ajanları seçmeye çalışıyoruz. Agresif oynayacaksak agresif, pasif oynayacaksak pasif, kontrol oynayacaksak daha kontrol. Well, for me personally, there is no specific agent that I want to play. If the team calls for an agent or calls for a specific role, I will be happy to fill that role. As a team, if the situation or the map calls for an aggressive, defensive, or a more controlling type compositions, we usually talk beforehand, before matches, and design our composition around that. All right, there we go. It really boils down to teamwork. Now, before we let you go, CNED, thank you very much. I just want you to give us the battle pose of CNED going into the next round of VCT Lock-In. All right. Sir, can you please translate to CNED for now? Then I'll give you the countdown. CNED, bir sonraki rounda gitmeden önce senden bir savaş pozu istiyorlarmış. Bir poz ver de görsünler, bilmiyorum artık. Okay, here we go. 3, 2, 1. CNED, battle pose. Oh, there we go. Count again. Again, another. Give okay, here we go. Okay, 3, 2, 1. Yeah, there we go. So that's a stare down to your opponents. Thank you very much, CNED, so and to you, sir. Thank you very much, and hopefully good luck on the next round on VCT Lock-In. Thank you.
Thank you. That was really cute. The first one was like this. Like, the first one is an Asian pose. Ganito. Ganun. Baka fan siya ng K-drama or K-pop. Feeling ko twice fan to si Sined eh. Feeling ko din. Parang parang what is love ata yung galawan niya dito. Ganun daw eh. Parang question mark daw. Kaya gumanon pala siya. So anyway, parang ganda. Maganda. Alam mo, na-starstruck ako. Kinilig ka ba? Hindi, na-starstruck lang ako. Starstruck lang. Like, I cannot believe I was talking to him for at least 15 seconds or 30 seconds. Oh, by the way, sabihin ko na kasi, saya dito sa laki na ako. Sa mga pro player. Dito My na, God! dito, Inikilig ako. Ikaw din. Paampun na lang po. Dito na lang po kami. I was just listening to him talk. Bruce. Ganyan lang ako sa kanya. Wow. Grabe. Pero, eto na ang importante. Ang ating last game for this Omega Brackets. Ayun. Meron tayong intro video on to our next series. Here we go. Roll VTR. Hola, buenas. Aquí Tacolilla, jugador para Leviatán y soy el duelista de Leviatán. Mi nombre es Francisco Aravena, también conocido como King. Juego para Leviatán y soy el IGL y Flex del equipo. Bueno, el Leviatán, el nuevo roster, está muy fuerte. Los jugadores que los componen. Tenemos a Masino, tenemos a King, tenemos a Chai y tenemos a Noswer. Y Noswer juega el iniciador, Masino controlador. Chai Centinela y King es el IGL Flex del equipo. Hay que ver qué pasa en el torneo, pero ha funcionado todo súper bien de momento. Bueno, los cambios fueron principalmente decisión del staff técnico del equipo. Creo que lo que se buscaba era como tener de lo mejor, por así decirlo. Y creo que Masino y Noswer eran las piezas claves para eso. Lo han demostrado, se nota, se siente lo que han aportado al equipo. El piso de nuestro equipo este mes subió mucho y nuestro techo también, entonces es como un crecimiento constante y aparte de cada uno también mete horas de entrenamiento individual, por lo que el equipo está en constante desarrollo y en mejora. Bueno, obviamente el año pasado mi meta personal era llegar a Champions. Pero una vez que ya lo logré, creo que mis ambiciones son mucho más grandes y ahora lo que quiero es ser campeón del mundo. Puede que sea un poco ambicioso, pero creo que la manera que estamos trabajando, que estamos dejando todo, estamos sacrificando mucho, es para lograr ese objetivo. Puede que el Lock-in sea como el primer puntapié, pero obviamente lo que queremos es ser el equipo número 1 en franquicias y después demostrarlo en Master y en Champions.ラズです。日本のゼタディビジョンに所属しております。チームではリーダーをやっていて、主にセンチネルを担当しています。チームでフレックスでいろんなエージェントを使いながら、非常にアグレッシブなプレイを得意としています。で、めちゃくちゃパワフルで打ち合いも強くて頼りになる選手です。シュガーゼロは非常に頭の切れるプレイヤーで、チームではコントローラーを担当しています。クローはうちで一番のサポート選手で、年長組、僕と同じ年長組でチームを支える、チームの柱になっている選手です。デップは非常に爆発力のあるプレイヤーで、チームではデュエリストを担当していて、で、今回の大会では非常にキーパーソンとなる選手だと思います。名前はデップです。チーム名はゼータディビジョンです。うまくいけばできると思います。チーム全体で強いことが条件じゃないですかね。そうですね。自分たちが去年かなり盛り上がったっていうのは、プレッシャーにはなっていない
かなとは思います。ちょっと感じてるプレイヤーもいるかもしれないですけど、ただそれよりも、去年のレイキャビクの結果にとどまらず、次の結果を出さないとっていう気持ちが大きいですね。そうですね、本当にいつも通りうまくいけば、めちゃめちゃいい試合はできると思います。はい、ロックインが始まります。で、今までになかった規模、今まで過去最大規模のね、本当に世界中からたくさんのチームが集まって、めちゃくちゃ楽しい試合が、毎日行われているので、よかったら見てみてください。楽しんでください。頑張ります。And we are back. Ayun, Nagbabalik. nakabalik na nga tayo. Kami ni Huminga Kelly ay muna kami nakahinga ng na. kaunti. After Oo. kausapin si Sined. And coming up next is Nag-fanboy, series number fangirl. 3, ZETA Division versus Leviatán. And ako pa rin si Juicy Brucey. Kasama pa rin natin si Kelly Well para sa series number 3. Hindi pa kami pagod, guys. Hindi pa talaga. Kasi Ready bakit tayo kami. mapapagod kung Kung sobrang nakausap ganda? naman namin si Sined. Oo nga eh. Kung feeling ko, isa pa nga. Pwede pa ba? Isa pa? Replay nga. Baka feeling ko kahit hanggang magdiretso na tayo, kaya naman. Pero kung busy si Sined kasi kailangan na mag-warm up, mag-training for the next match. Papunta na sila to battle for quarterfinals kaya kailangan niya mapahinga. Pero right now, let's focus this time, Kelly, sa paparating na laro. ZETA Division versus Leviatán and both these teams. Okay, unahin natin dito si ZETA Division. Now, ZETA Division. Okay, ZETA Division. Lahat ng tao ZETA Division. Zeta ba? Pero Zeta. feeling ko Zeta. ZETA yung slang eh. Japanese Zeta. ZETA na yung division. Zeta Diba? Division. Pero going into this team, wag natin kalimutan that this team last year gumawa sila ng Cinderella run. I mean, they placed third in Stage 1 Masters against Optic Gaming. Understandable kasi Optic Gaming yung kalaban nila. So parang, sometimes medyo malakas-lakas eh. a Cinderella story really has to run. So Optic Gaming right now is yung core team nila ay nasa Loud. So so anyway, going back to ZETA Division. Sorry, lumayo na naman ako sa team, pero going to ZETA Division, Cinderella run natitigil nga. So a lot of things to say, but I think right now, para sa sinasabi nga nila from their composition, they wanted to do better, they wanted to do greater, and going into this debut match of theirs, they wanted to take down at least yung top team ng Latin America this time, which is Leviatán. Na talaga namang kalaban talaga siya ng crew. Sayang nga lang ang crew kanina, no? Maganda sana magharap yung parehong Latin Americas na Leviatán at saka Crew Esports. But then again, ito na nga, dito na tayo sa Leviatán na yan. Nabanggit nga natin kanina, biggest rival sila ng Crew Esports, and I think na maraming ang duelist itong team na to. Like itong team na to is composed of a lot of good duelist players. So ngayon, makikita natin if they're gonna test out the waters, kung ano man yung pwede pang gawin nila. Like pag-switch nila ng agents na pwedeng gamitin or ng roles na pwedeng gawin. Exactly. And well, if we are gonna go head-to-head for them, it's Dep and Takolila. And from these lineup of theirs... The Japanese Jet? The Japanese Jet. Yan nga yung sinasabi nila. Ito yung isa sa mga sumisikat sa YouTube dati. Na si Dep, tsaka, siya yung parang when we look at tens, may Jet sila. And then the Japanese Jet, which is Dep, Jet Dep. Oh, Filipino Jet. Filipino Jet, si Dubstep din. And isa siya sa mga pangalan na nandun. So, ayun, if we are gonna look at etong dalawang operators from ZETA Division, which is Dep and Leviatán from Takolila, kung iisipin natin when it comes to headshot percentage, parang lamang na lamang nga si Dep. Siguro, gawa ng ikaw ay Jet main, your Blade, tsaka aim-lab ng aim-lab. Aim-lab ng aim-lab, tama talaga yan. So, a lot of things to go into this game kasi it could be another Cinderella run by Actually, I cannot ZETA tell what will happen in this match. Kung sino ang mananalo sa kanila. I cannot tell. I'm just gonna be surprised. Same. Gusto ko yun. Surprise nyo na lang ako. Sorry, mali yung nasabi ko kanina. Former Optic, hindi pala Loud. Energy pala. My Gusto God. nga kitang i-correct kaya lang. Napansin ko, kanina pa kita kino-correct. Napapag-switch mo lagi. Actually, tama yan kasi, the idea here is to give the best, the factual information to the audience na nanonood sa atin ngayon. And wag naman nating sayangin yung oras nila. Dire-diretso kasi yung salitaan niya, so ayoko siyang putulin agad. Na-realize ko lang na parang hindi, Brazil yung Loud. Nakita mo, nagkatinginan sila lahat dito. Nagkatinginan
Tinginan nga sila. Tapos parang ako, mali ata yun. Energy pala. Energy. So, which is anyway, understandable na Meron Zeta ka pa Division. bang energy? Meron pa. Okay. Hanggang 10 a.m. to. Just checking. Maya, mawawala na to. Huwag kayong mag-alala. Pero, going into series number 3, marami yung energy ng dalawang teams natin kasi they are fresh off the bat. And, any maps that you're expecting para sa dalawang teams na to, Kelly? Well, I'm expecting, of course, another Lotus para makita natin yung ibang balance naman. Ng, of course, the successful rate of planting the spike and diffusing the spike and how to rotate on the map as well because we have a lot of viewers din na gusto rin matutunan about Lotus, di ba? Yeah, exactly. Kasi ito yung pinaka-bago map natin. And masaya din if you are looking into pro players na dadalhin mo to sa mga rank Ang games galing mo. no? Kung alam mo yung gagawin. Right now, so far, uncontested, it's mostly Haven Pearl, yung one of the most picked maps natin. It's great ngayon in our day number 7 Ayaw sa na ni Alpha Bruce ng Pearl Sa Omega Brackets, nakikuha na natin yung mga least played maps na nalalaro na rin, which is Split and everything else. So, Ascent din, nasama pa rin. And more things to come siguro on day number 3. Now, let's talk about the teams again this time, Kelly Welt. And now, sino may para sa'yo, aside from Dep, aside from Nilalak, sino yung mga highlight players na naisip mo I dito? think it's Laz for the Team Zeta division with the Cypher. Sentinel kasi siya eh. So I like a good Sentinel player. Magaling siyang mag-assist talaga ng teammates. It's not about the duelists, it's not always about the controllers, but sometimes it's the Sentinels. Diba? Exactly. Wait lang. Ang dami kasing papel dito eh. Hindi na kasi tayo masyadong digital age. Oo. So now we're gonna be looking Kailangan na namin ng ginaganon. Ayan. Tamang ganon lang ng ganon. Oo. And right now, we are gonna be looking at the gameplays. I mean, yung mga maps the most played from both teams. So far, kung titingnan natin yung Zeta Division, their preferred maps has been Pearl, 100%. They've been playing that. And ngayon, bago natin i-continue yung mga map statistics ng ating mga teams or players, 30 seconds, titingnan natin sila. maglalakad na sila. Papasok na rin sila sa stage. Going into that stage finally, sa lock-in, magpapakita sila their debut match here in 2023 in their new roster. Kasama ang kanilang franchise here in VCT LOCK in São Paulo, Brazil. Let's go! Siguro naman meron namang bago na pakulo kasi nung, I think, on Alpha Brackets, nakakita tayo ng isang snail na gumagapang. May mabagal. Di ko rin malimutan si Celsius, yung nag-flex pa siya, Sando Gaming, nakalabas sa stage. Kanina din, for the Team Secret, yung coaches natin nag-heart-heart. Ay, nag-heart, iba rin diba? yun. You know, parang ito naman, napapakita ng personalities ng teams, how they approach this game. Mimi ba? Or masyadong seryoso? And alam Baka natin kung ano magulat ka expect. sa Zeta, may magkagibution dyan, ha? Meron pwede nga, no? Diba? Feeling ko pwede nga yan. Iniisip ko si Suigetsu pero parang... Wala eh. Wala siya sa Zeta, Zeta team eh. Wala siya sa Zeta team. So feeling ko si Dep. Well, so anyway, going back ka pala sa mga map picks ng ating mga teams, let's go first with Zeta, who's been playing Pearl for mostly 100%. Isa to sa mga map na preferred nila. 81% for Split. Yeah, exactly, for Split. And then sa Ascent and Icebox, 71. And itong mga maps na to, part siya ng Split natin ngayon. And nakita natin, Pearl, sana Decider ba yung Pearl kanina? Check ko lang. Wait lang. Baka ma-loud moment na naman ako neto. Decider map ang Pearl. Ayun, Decider map ngayong Pearl. Hindi tayo umabot kasi 2-0 nga. So, sweet. Once again. And then when it comes to Leviatán naman, Ascent, Icebox, Fracture, yun yung top 3 maps nila. So parang dito nga tayo magkakatalo. Dito kung sino nga balance ba. yun eh. Yung picks nila ng Ascent, Icebox, and Fracture. Exactly. So parang eto nga dito sa, parang it goes to show na dito sa, tawag dito, Omega Brackets, magkakaiba nga, or it's very different from Alpha Bracket na Haven, and then Haven mostly yung most pick map, and then Pearl. Here in Omega Brackets, iba na yung pinapakita ng ating teams, and here we are with the walk-ins, and natin yung mga players nila together with their coach as well, and forma ng coach ng Zeta Division. Grabe yung Zeta, anime na anime, parang great teacher. Papansin mo yung mga nasa Pacific teams, yung DRX, ang forma din ng coach nila. Papansin mo si, gusto ko yung outfit niya, para siyang, Demon Slayer. Parang nga siyang anime. Totoo nga. So, literal na anime. Yeah, actually, the Japanese pride themselves. So far, Zeta Division considered the top team so far in Japan, and very consistent. And ito na nga, makikita natin ang kanilang debut match over on the side of Leviatán naman. For those who are not familiar, sila yung mga nakikipag parang tamang headbutton lang tamang with crew. And so far, medyo sila like ganito yung
graph nilang dalawa eh. Mhm, and Taas sila baba, taas yung- baba. Pero sila ang tinatawag na king of Latin Americas. Yes, King. So far, nakuha na talaga nila yung kiliti and Ng tao. yung top Ng and then yung masa. top spot for their teams over at Latin America. So here we are. We're gonna be approaching series number 3. Finally, going into game number 1. And, Excited maps, ako dito. And maps na ini-expect natin, we're approaching maybe siguro Icebox and Ascent as ito Pearl, yung mga... maybe Pearl because it's 100% for ZETA. Kung ganon, I'm sure if alam yan ng First ban Leviatán, natin. ibaban talaga yan ng Leviatán. Yung First Pearl. ban, split. Pero wow, split automatically yung ban. I Zeta. kinda wanna see a split game though. Gusto ko makita ng split game sana, pero let's see. Ascent ang ating first map. Wow, so far. Ascent. Leviatán pick. Okay, we're going with Ascent this time. So, dito natin makikita yung mga Sova, KO. And then, so far, Ascent here in our game, except yung sa game ng, I think that was Team Seek, that was series number 2 kanina, which is Ascent. Yeah. Iba yung resulta, pero in the most recent dito, it has been Ascent who's been the defender, a very defender-sided map in this split, in this tournament of ours. So, para makikita natin now, Zeta picks Pinik defense. nila yung kung ano yung favorite nilang mapa, which is gonna be Ascent and Pearl. But we can see here, Fracture ban, meron din tayo Lotus ban. So, that leaves us with Haven. So, on Haven, technically, hindi to top 3 Wala, three wala maps sa ng dalawa kanila. nila. Yeah, wala. So, actually, when it comes to Leviatán map, Ascent yung pinaka-highest pick nila na map, whichever they always prefer. Yeah, 68%. And over at the side of Zeta Division, ayaw din nila mapalugay. Gusto nilang gamitin din yung Pearl kasi ito yung mga comfort maps nila. And now, So dito, malaki talaga expectations natin because this is their best maps. Exactly. And if ever pupunta tayo ng game number 3 dito, Kelly Weld, it would be better kasi Haven, it's not part of the top 3 maps ng It's dalawang really teams a na to. decider So parang map. totoong decider kung sino nga ba talaga ang magandang pupunta para sa our next round. And right now, we are now in prime gaming agent select and here we are. Favorite namin to eh. Ayan, nako. Ito na ang Japanese Jet, lock in. Lock in. Oo, So shoutout nga parang pala kay Ling-Ling. Insta-lock Na talaga. nagniningning. So we are at Ascent. Sino ba yung mga agents na pinakamaganda dito? Sova, KO, always a staple going into Ascent. And sino pa? We will be seeing a double Sentinel here. Yeah. Or Jet as well. Initiator, yeah. Meron din tayo mga Jets, very effective over at Ascent. So, ito na nga, we are gonna be passing this one to our casters. This time, magbabalik si Dax, tsaka si Ray for our series number 3. Duckling! Ay, Duckling pala! Pahingayin ko mo pala naman si Ray, sorry. Kanina pa si Ray. Sorry, alas 6 na kasi. Oo. Naubos na yung NRG. Okay, let's go! Casters, ready na kayo dyan? Let's go, casters! Dapat nag-swap tayo. Ganun tayo. Ikat-ikat lang. Ikat-ikat lang. Pero muna, stand attention. Ako na si Ling. Ikaw na si Dax. At tayo ay si Ling Dax kasi babalik na rin natin lahat, diba? Pero guys, welcome na talaga tayo dito. Nagbabalik tayo sa ating VCT Lock in Tagalog Bro. Tapos isipin mo, may isa pa tayong series Ling. Hindi pa tayo sa lapos sa labanan. At kitang-kita natin, Leviatán versus Zeta Division. Sa totoo lang, 2022, yung mga taon nila nagpakita sila sa mga ng performance sa international competition. Japan sa kapila. Dito na rin tayo sa SA ngayon and ito natin. Back to Ascent, we go. Back to Ascent we go. At bago mo na ang lahat, guys, isang matinding shoutout dito kay Sidestep aka Justin Villaseran. Full name talaga. And what's up, mga buhay pa dyan sa bahay. And speaking of that, mukhang una natin mamamatay dito. Nagkagaling sa Team Leviatán. Magandang simula at paano ba nila ito ipagpatuloy? Galing Naswap pa tayo ng headset habang nagkakas, diba? Pero ito na biglaan, Leviatán nakakuha na tatlo. Zeta Division, nasa rafters na lang position, Crow at si Laz na lang natitira. At syempre si Laz, lahat tinitingnan kung ano gagawin dito ni Laz. Siya ang pinaka-star na nakita natin sa Japanese scene. Per si King, ready na rin dito para sa Leviatán. Gustong-gusto lumusob dito sa may rafters mismo. At si Taco Lilia, prepared na lang. Lutang-lutang lang. Andyan na nga nakita yung Dark into the Smoke. He goes. Smoke criminal. Nakapuha pa nga na isa. At sila na lang natitira dito. 1v4 situation. Leviatán, nako. Ang bilis daw nung A-sighting. Na-stop nila yung aggress doon sa main. At nauna pa nga sila sa pistol na to. Ang ganda ng kanilang pinakita so far. And you know, like how I mentioned a while ago, it was just like a really quick
quick push dito, Dax. Kung Kaya mo yan. quick push dito, Dax. At good morning nga pala sa mga audience natin dyan ngayon. Kailangan nyo talaga makaroon ng isang mabilisang break fast muna. Before we even start today, it's only gonna be the game 1 para sa series na to. Leviatán at ZETA. And second round pa lang. Parang hinihingal ka. Ano yan? Nag-jogging ka in between. Cardio. Nakita natin yung Navi kasi tinakbo na lang yung dulo dun para ma-2-0. So, eto ba? Makaka-2-0. Bullet ba tayo dito? Leviatán daw. Uulit na naman sa may A-side. Una na yan si Taco Lilia dyan. At pansin natin tong Leviatán roster na to eh. One of the most impressive na makita natin galing lang Latam, galing ang Americas. Yun nga, diba? Nagpakita sila noong 2022, umabot sila international competition at syempre, nagpalakas pa nga sila nung nakuha na nila, I believe si Mazino, galing ng crew. So squad na to, kailangan talaga bantayan kasi pwede sila maging pang-upset potential, especially dito sa mega bracket. Ngayon, ZETA Division, retake muna dyan. 5v5 pa rin, pero lugi sa pistol eh. Lugi talaga sa pistols, but titignan natin kung paano sila paunti-unti, inch by inch, they're gonna be moving closer dito sa Haven. Of course, naku naman, kahit magsaspray pa tayo dito through the smoke, kita natin how Taco Lilia is gonna be making all the difference in the world. And the frags, there too is, that is gonna be his for the taking. Naku naman, mga Sova, nag-iinit dito, Dax. 3K already, and of course, Leviatán is gonna be up for a quick start dito. Malinis-linis pa nakikita natin dito sa Leviatán. At sa totoo lang, pansin natin dito sa ZETA Division, malalaman ba natin kaya kung anong ZETA Division makukuha natin today? Makukuha talaga. Kasi isipin mo, minsan, oy, thank you Derek ha. Mukhang galing ka watch party ha. So guys, may bagong director, si Vil. Baka may gusto kong sabihin dito sa amin. Encouragement. Ano yun? Ano ba? Parang, na gano'n lang winds of change. Oo, diba? Kanina nag-oo-off kami. Tapos yun pala, the cutest always was you. Oh, diba? galing yun. Siyempre, galing sa puso yun. Pero si Tenong kita may bandana. Parang si si Naruto. Bandana. Oh! Pero laban na ng kunay mamaya. Alam mo, I tried to connect, but it doesn't. Time check, 6 a.m. May araw na. Ito yung di po pag may school. Ibang gising na. Morning person kaya ako. Oh, ganun. Maniwala. Morning person, morning ka pa, matutulog. Ganun ba yun? Oh. Ito, gising na ba ang ZETA Division? Nakapili na nga sa parin. Si Krug straight to the Odin talaga. Pag-asip, Odin ang ilalabas. Pero last, una na nga dyan. Dep na nakakuha ng anchor position. Ito si last na dito pa rin. Buti na lang pinantayan ni Dep. May tropa pa, may kasama. Siya'y nahihiya na nga. Siya na natitira. Pero yung sa lahat ng baril, na makikita pa niya dyan, yung Odin pa nga ni Crow at dito pa, babawi ang ZETA Division. No to Odin chiming this time around. Because nakita natin sa previous series dun, Dax, how effective it could be on a set. Mapa-wallbang, mapa-hold ng mga rushes na ginagawa sa kanilang mga kalaban. And you could definitely see how everyone here on Leviatán just crumbled and submitted to this gun. The sprays are there. At si Kroos naman, of course, is there to deliver as well. It's not gonna be too late for us to see a team like Leviatán to show up in this game. But, ZETA 2. Oh! Uy! Grabe ka naman sa amin, Wendell. Ayaw patulugin ng mga casters. Risky prediction yan, Wendell. Sa totoo lang, sa lahat ng series na pwede pang i-predict, naniniwala ka ba sa power ng anime? Parang sabi niya, una, magpapabugbog sa simula. Parang season 1. Pag ng season 2, pagdating ng patapos na, wala na. Sila na ang tunay na My Hero Academia. Flatis, ikaw lang saan nagagaling yun. And especially, yung mga predictions, saan ba talaga to? Is this gonna be factual? Question mark? Pacific lang ba talaga ang malakas dito sa series na ito? But it's gonna be malakas. The sounds though, from market, they closed it off. You see the market position has already been taken away here coming in from the side of Leviatán. Map control being able to be taken away here coming in from the attacking side. The dash on in, even not even let anyone to go in for the quick push. Nako, Odin nga pala ang magiging malakas against sa Omen na walang kamalay-malay. And let me be corrected in that statement.
And Mazino just sweeps just right in time. And they see the quick on TV para makapag-responde pa ng mas maigi. Siyempre, para sa e-take yan, mas asset, alam naman natin, makapwesto ka lang sa site mismo, mas madali na ang objective mo at kita natin, Dep, huling-huli na ni Taco Lilia. Mas parang talaga isang Nacho Bimbi siya, pre. At ito rin, si Nosver, naghahanda na rin, tad muna ng bala dyan. Sugar Zero, bantay lang dito sa may gitna. At ZETA Division mapapasave nga eh. Makuha lang ng pwesto dito ng Leviatán yung site. Wala na makuha sa ating ZETA Division. Huli sila sa mga retake, huli sila sa rotation. At dahil lang sa pressure na nadadala dito ng Leviatán, especially na kita mo yung pag-execute nila dito sa mirror matchup na to, yung speed mismo, yung nakagulat dito sa ZETA Division ngayon eh. And not only that, parang nakikita mo talaga yung mga efforts na ginagawa ng Leviatán sa kanila na, parang mga daga na sumisiksik sa mga butas ng mga depensa na ginagawa ng ZETA sa kanila. Tingnan mo, the timing was there here from the lures coming out from Mazino. Ganda ng TP, nakapag-responde ng maigi. And this is where we see Team ZETA. Naku, walang kamalay-malay kung saan ba talaga sila nagkakamali. But the casters could see this. Look at this POV. Ganda talaga ng mga nakakuha dito ng Leviatán. Oh, medyo may pagkahalong luck din dun eh. Swerte to sila. Ngayong masasabi natin swerte. But when Wendell actually predicts something, this is where we actually see kung matcha-challenge ba talaga itong 100% win streak. Not the win streak, but yung prediction accuracy rate. Kuya, kalmahan mo na, napaka-risky to one. Diba? ZETA! Totoo na ba talaga to? Hindi naman yung buhay ng Leviatán at ng ZETA Division nanganganib dito. Yung prediction rate talaga ni Wendell. Integrity ni Wendell yun yung talaga. pinaka-importante kasi kanina, yung prediction niya ng Team Secret, may tiwala, may puso, stalbol niya dun para lang manalo ang ating bandila. Pero okay lang, worth it kung ganun. Diba? Filipino broadcast para sa Pinoy. Hindi lang basta casters yung mga bias dito, yung prod, yung audience. Siyempre yung mga tao din sa watch party, malamang Team Secret watch party yun. Mas bias pa sila sa casters mismo. Diba? Nag-cheer lang sa kala nag-iingay. Diba? Mga fans. Pero guys, kung good morning sa inyo, nandito pa tayo, hindi pa tayo tapos sa araw natin. Puro 2-0 nga nakita natin daw at dito sa third series. Mauulit ba? Courtesy of Leviatán na naman o ang ZETA Division makaka-hold. Anong Odin ginagawa mo? Huling-huli ka ni Mazino. Last, nandun lang anchored sa may botas. Walang katakas-takas. Wala, the boat is sinking. Group yourself into none. As Leviatán finding 4. And si 10 na lang. From 10 to 1. Ano na pre? Nag-iisa ka na lang. At wala pa rin. 0-4-0 siya. At 4 points na ngayon ng Leviatán. Grabe naman yun. They basically wrapped around it. Pinilit pa nga ng ZETA kahit hindi naman talaga pwede yun eh. Like they wanted to go for the site immediately. Kahit every single one of the Leviatán team is swarming all across. Ganda ng wallbang pa dito ni Mazino. Parang grabe. Kakaiba na yan, sir. Kakaiba ng repos. Kakaiba ng mga angles na pinipik niya. And this is where actually see the side of Leviatán. Early lead. Ako, sana hindi naman intro boys yung makikita natin ngayong gabi. Di yan. Umaga. Di yan. Anong gabing-gabi? Anong oras na? Time check? 6 a.m. 6:10. Diba, may 10 minutes bang nadagdag sa ilang rounds natin na dumampas na dito. Pero Leviatán, historically, isa sa pinaka-successful maps nila tong Ascent. Dati, inarock nila yung Astrite and Shaver sama-sama. Recently, nag-adjust nga sila papunta doon sa Chamber at sa Omen. Pero kita natin, ang clean lang talaga ng executes. And nagsasabi nga mga tao, sa Latam, ito yung isa sa pinakamalakas na team last year. Tapos pinalakas pa nila. Tinagtadan mo sila ng talent. And it really just goes to show, kahit sa off-season, nakuha sila ng championship, nakaka-win sila ng mga series mismo. And etong squad na to, sila yung parang kailangan mong pansinin kung doon ka sa region ng Americas na yun. Kung doon ka sa ibaba, hindi sa itaas. Ano ba yun? Hilaga, Kanluran. Kanluran, Timog. Kanluran, alam ko diba? Timog. I know Timog. It's a very familiar territory sa ating dalawa. Siyempre, pag nagkita-kita sa ano, saan? Sa magandang lugar. sa mataas na sahig. Okay, ngayon ko na na-gets.
Guys, itong cast na to, basically 50% ginigising natin si Ling. Yung other 50% pinapadod natin kung kaya ba ng Zeta Division makipagpalagan dito sa Leviatán at Taco Lilia. Ito na naman tayo at isitip nakakuha ng isa. Pero 10, nakatayo lang dyan na naman. Medyo dry yung pick, medyo maangas talaga yung willing makipagsakpakan eh. Pero Taco Lilia, tago muna sa corner. Reset muna dito Leviatán at syempre sila nga may gun advantage, isang execute naman, especially isang paranoia galing kay Mazino. Laking tulong yan kung makita kagad ng Leviatán. Ako, delikado pa Zeta Division 10. Nasa sulok lang. Ayun yung muna yung smoke. Shock Tart para lang mapilitan siya lumabas. Pero hindi siya nakikita. May timing muna. Lusog lang dito. Great escape. Nakakatakas pa nga ang Zeta Division at mapapa-hold off nga eh. Nagtakutan pa sila eh. Muntik ni. Oo nga, nagsalisiyan pa nga sa smoke. Sayang yun. Isang smoke criminal naman pala to si Mazino. Di man lang tayo na-inform. Tuwi-tuwi. Retire ka muna. But speaking of retire, nako. Pinapo-retire na team game na nga. Mag-expire mo na yung buhay natin dito para kay Shy. Shy. Maghahabulan tayo dito. So, kaktong choreography muna na ginagawa dito ni Crow. Makapag-backstab pa nga. But Shukor, 0. Mag-push out the smoke. But mukhang mahuli pa nga siya ng kuya natin si Taco Lilia. Grabe yung mga pangalan dito. Angas kaya? Kasi ba mo, pangalan mo Taco Lilia? Oh, tapos, ikaw mag-execute ng Arriba. Mabilis, di ba? Vamos! Let's go, parang team. yung sa Spanish, yung sa Portuguese, pahalo-halo na lang talaga yung mga sinasabi natin eh. Pero ayun, walang mga mahalo dyan, Mazino. Simple lang yan. Basic lang. Basic lang. Headshot lang. Headshot lang. Ewan ko. Paikot-ikot na lang talaga. Yung train out thought ko dito, walang ibang napupuntahan, Dak. Sa totoo lang. And speaking of that, we could definitely see, Leviatán just running around circles dito para sa side ng Zeta. Now, kanina, it's expected naman talaga na wala silang masyadong mapapalag, given that they barely had anything. But Leviatán, Zeta, they could basically throw something, a quick on turnaround, especially with this mid-push na tinatangka nila sa kanilang kalaban. Makita naman natin sa mga Japanese squad, especially sa Zeta Division, makakuha lang silang string of rounds kasi ambisyoso talaga mga palag nila. Kita mo, aggressive na naman sa main. Pero intindi na yun ng Leviatán eh. Sige, paranoia pa, wala na magagawa. Si Ten pa ang nabiktima dito, Leviatán. Ready na naman para mag-rotate at dahil lang na pwede sila mag-hold ng mga default tas nauuna pa palaging Zeta Division, di simple lang yan, makapitas lang, pwede pa mag-reset dito Leviatán tapos hard hit ng site mamaya-maya pa. Ang weird lang doon, ang nakikita ko, sa ginagawa nilang aggressive pushes, hindi magkakasama yung flasher pati yung duelist eh. This is not exactly yung typical place na nakikita mo na ginagawa ng mga standard teams, but for Zeta, they are putting a really unorthodox play that they're trying to do. Sure, mid-push is something that we could expect from the team, but look at this. They have been taken away from that advantage a while ago with that map control. Now, si Lasto, posible pong makakalason if ang side dito ng Leviatán is pipilitin pa mag-rotate towards B. But speaking of that, makita natin itong A-push, Dagger on in. Step makakuha pa nga ng isa, Taco Lilo. The entry could not basically do anything. Wala silang smoke sa heaven. May Aldorn para makakuha sila ng impormasyon. But speaking of that, it's not exactly gonna be a quick on execution here unless we can actually see an effort here coming out from depth. 14 seconds left on the clock. The killjoys, lockdowns are gonna be there left and right. Cancelled out by the Hunters. Fury nga naman, guys. At mukhang Zeta swarming all over the site. At mukhang madedetain pa nga dito ang kuya natin ng Sova. Huling-huli, scene of the crime at si Shy pa nga. Not Shy, not me. Ready for the kill. Naiisa na lang dito si Laz. 1v2 situation. Galing dito sa main mismo. Nanoswarm sana para mapilitan siyang lumabas doon sa may kahon. Peek a boop, peek in the box. And then si Nauzer. Ready naman dun sa kabila. Sa may Jenny lang. Simple lang to para sa Leviatán. Tuloy-tuloy na lang. Abot ng site, abot sa round. Grabe. Dara-diretso lang sila eh. And like, for the side of Zeta right now, I guess like, kahit ilalabas na nila yung mga pocket slots na gusto nilang gagawin. But if you look at how Leviatán is basically performing right now, it's already a no-brainer. They have plan A to Z. They came prepared dun sa site na yun. And kita mo nga naman, mga players na to, saktong kalmado lang. No pressure para sa kanila. Kahit mapa 2v1, mapa 2v3, they already had something in mind. Paano ba papalagan itong mga players natin? Konting tapang, konting like I say, yung mga
unexpected sort of aggressions that we could see from the team, and they basically got all the frags that they need and turned the situation around. Pero ito talaga yun, di ba? Parang tipong, alam ba yung Japan? Land of the Rising Sun. At gumigising ka, pero shot, gising na ba? Gising. Mas gising, patalong Leviatán. Ito kasi yung time zone. Ito yung oras nila dito sa Brazil. Pero 10, ganda ng angle na yun. Nahuli pa nga si Taco Lilia lumilipad. Beyond that though, it's still damage down ng Leviatán. Nakakuha sila ng dalawa doon. Gandang spray down, gandang pitas lang talaga. At basta, na alam nila na mag-willing mag-active dito ang Zeta Division na naghahanap sila ng map control. Kita natin, pitas, reset, regroup, re-engage. Paulit-ulit lang, sistemang malakas. Parang parang sa Mac delivery. Diba? Diba, 4 yung count na sumasal point. Order has been confirmed. Order is being prepared. Order At least on parati kang ina-update. order on the way, tapos nandyan na, diba? At speaking of, ito na nga, 86236, magiging labanan dito. I'm loving it, pero panayang null command, mapapasahig. Sugar Zero, those souls with Papasino! Anong anggulo yan? Sa taas pa talaga, nag-teleport, walang tumingin. At yan tuloy, makikita na lang natin, 7-1 na to ng Leviatán. Akala nila nautakan na nila eh. Akala nila nababasa na nila ang Leviatán. But look at that. Napakagandang TP naman ang pinapakita dito ng kuya natin si Mazino. Kumuha lang ng dalawa at basic lang naman. The Omen plays are back at it again. Ako si Mazino. Highlight plays, Palakpakan. Napaka-supportive naman. Sino ba? Tita ba yun? Tita? Oo nga eh. Kanino mami yan? Kanino na yun? Oo nga. Ito na yung mag-pick up sa'yo. Kita, mamaya na yan. Tama na raw home shop. Pero Leviatán eh. Tatapunan ka pa ng tsinelas. Uy, Ganun. huwag yun. Masama yun. Hindi ako gano'n ng mama ko ng bata ko. Pero ayun, tinuloy. Dinerecho na lang ng Zeta Division. Yung Cubby mismo. Tatlo po nga mag-pick. Taco Lilia, tago na lang dito sa may sulok para may cover. At buti nilang binabantayan ni Shide sa may link na naman. Pero ito, Laz, may palag ka ba? Si Nosver, nandun lang sa itaas na naman. Sa may top mid, nag-iintay kung makakakuha ng angle. Perkita natin eh. Kasi may setup ng crossfire dito. Ang Leviatán, kung tumulak lang ng todo ang Zeta Division, sila pa yung mapapunish lang eh. Sila pa nga talaga yung makapag-punish at sila pa yung, let us say na, inaabangan na magkakamali dito. Zeta Division have no clue right now. Kahit sabihin natin pinipilit nila to even control the damage that they currently have, but si Dep, nag-iinip. Di pa nga makapagsigurado kung anong angle ang kanyang i-hold. But if you look at that, Leviatán is already prying their eyes onto its A-side push. The smokes are gonna be there. At dashin lang inaabangan natin at the paranoid to even connect towards anyone. But Zeta, Dep, nag-aabang sa smoke. Nag-aabang na may biniktima ng dalawa pa nga. And that was a quick counter run where we put to see na ang Leviatán is gonna be playing this on a 1v2. Nazar, ano bang iyong magagawa, kuya, with the 23 HE? Spike no longer in your possession, and the Jets already know where your premises are. And your life just ends out too soon, and Zeta just crawling back there. At least nakakuha pa. Nakabalik pa dito ang Zeta Division. Minsan, may magic talaga itong mga Japanese teams na to galing sa Pacific scene. And out of nowhere, nakagawa ng plays pa si Dep. Nakita na niya, okay, mag-push na dito. Rinig na magiging plan ng Leviatán. Ginamit pa kay Nano Swarm para lang makatulong sa kanya. And at least, inahanap dito ng Zeta Division. Ito na ba ang simula? Kailangan lang nila ng isang round para mag-start mag-snowball muli. At din naman, parang pangilan na ito ni Crew? Pang-4? Pang-3? Gusto niya tataran ng bala, pero ang mangyayari kung Leviatán na lang ang ready makapitas na naman. Simula pa lang, -1 na. Yung bayani kanina, yung hero ng Zeta, Dep, naging 0 impact dito sa round na to eh. Bilis yung napitas, ano? Wala din na Goodbye, siya eh. magagawa eh. Ang ganda na sana ng flash pick, but ang grabe din nag-aabang ni Leviatán dun sa side ng B-main eh. Which is, wala naman talaga siya magagawa. And what more can you do against 3? Wala talagang malakas sa tatlo. And speaking of that, these players that are just stacking on in, not letting anyone hear any footsteps kung saan sila posibleng magagaling, they might even decide to regroup. Tingnan natin, Zeta might be well prepared of this push. Now, the Omen
moment, or rather you have to say, the KO and the Sova could have something na may tatapon nila. Could be their lives, could be the utility, or it could be something else. Put out a frag here and there, it could make a huge impact on how those rounds are basically going to be going, given that Leviatán is going to be taking out B-side for themselves. Ayan nga, execute na naman dyan at si Crow at si Ten. Nag-iinda na lang sa site mismo. Buti na lang kupa nga si Ten ng isa. Making sure na tong pag-hold na to, pwede pa nilang gawin. Na-track pa nga si Taco Lilia habang nag-swing. Nahihirapan na ng Leviatán makapasok. Alanganin maging angle nila. Pero eventually si Shai, na wallbang na rin si Ten. Si Crodo, andito nang sa sulok naman. Tantatabala. Masino? Ando si Shai! Inubos na lang bigla ng Leviatán! Ang ganda na naman nung pag-hold ng angle dito ng Leviatán. At dahil lang doon, 8-2 pa nga ang palag ngayon. Akala ko ba naman, antayin na nila magtatawid sa crosshair, pero hindi na nga nangyayari. Zeta, the crossbars, parang ang daling na crumble down. Kita mo naman to sa replay naman, Mazino again with the highlight plays. Nako, iba talaga yung mga controller, yung mga smoker main natin dito sa larong to. And my gosh, Leviatán. Kanina nakita ko, Navi had Angel. But look at that. Mazino, TPN, nakita mo naman, he's basically everywhere. Omnipresent sa mapang to. And you could definitely feel his presence. And Zeta has solved this problem at all na makakapag-eliminate kahit itong controller na would take out so much utility sa side dito ng attacking side. Sarap mga yung turret. Sira na naman magiging formation dito ng Zeta. Naka-pistol na lang. Pumila dito sa gitna. Group yourselves into 3 and 2. Bigla na lang doon. Natag na kagad si Crow 5 HP. Buti nga, buhay pa nga siya sa lagay na to. But Leviatán, they got the intel now at pwede sila makakuha ng execute. Kuha muna ng main control. Magiging importante yan. Per Zeta Division, may plano kaya sila. Maka-cut off ba mismo nila yung rotation nung spike ngayon? Mazino daw, paranoia na naman. Ito yung chance, ito yung timing at makakatipi muna siya. Buti nilang binigay sa kanya yung spike. At kita natin, no? Biglang may hot potato, biglang pinasa sa kabila, naga-basketball, may assist, alley-oop galing kay Shai. Pero dahil lang doon, Leviatán, nakatakas nga sila na merong nakapitas, na nalagay na nila yung objective doon sa B-side. At dahil dito may numbers advantage, hanggang mapitas pa nga ni Crow yung isa. Gusto makita isang mabilisang ankle breaker sana dito. Coming from the side ng Zeta, but look at those angles. Paano kung maka-ankle breaker, dalawa lang nagbo-block ng shot mo? Ano bang magagawa mo dito? Team Zeta, for sure you only had the shares, but impact, wala akong masyadong naramdaman. Kundi na lang hampasin na lang nila ang monitor ng kalaban, makapag-shutdown nga ng PC, para pag manalo man lang sa mga retakes na ganun. And Leviatán, man, they are unstoppable right now, Dax. Kung ankle breaker yun, magdala ka na ng stretcher. Wala silang magawa sa galawan. Leviatán again. Magic movement para lang makapunta doon sa site. At yun talaga yung magiging power ng open na nakikita natin. Pag may gitna mismo sa ascent na pwede ka mag-cut off ng tao. Laking bagay talaga yung mag-teleport kahit yung malit lang gamit o shrouded step, kahit yung from the shadows from one side to the other, para sa mga bailout plays. Kaya natin talaga nakikita tong agent to madalasan sa ganitong klaseng mapa. Pero ayun o, yung drone at yung KO pareho nag-peak, parehong namatay. May galit sa robot. Ayaw talaga pong gamitin. He doesn't trust technology at this point. I've basically seen enough movies about that, and the plot has become too parang familiar naman talaga tayo dito kung how Leviatán is basically reacting to it. Parang alam natin kung ano ba talagang script sa larong to, and we will not let the story unfold like this. They have to put everything in their favor. And speaking of the odds, the flash peaks, paranoia, posible pa natin makikita dito, but si Sugar Zero, nag-hesitate pa nga. I'm not sure if they actually know. Nako, nagko-connect nga. Especially the shots. Can he take out 3? The Killjoy, the Genesis is gonna be swarming right now towards his angle. At Taco Lilia, kalaban ng turret. There's gonna be the Hunter's Fury, the lockdown as well. Now, si Lasto, naglalason sa loob ng smoke. At mukhang mapipilas mga siya ng isang mabilisan. What a flick though from them. And the spike plan going on to A, coming out from the Leviatán, is what they need to force out this retake coming in from Zeta. Nahirapan pa nga doon sa angulo mismo doon si Laz, pero 2v1 na to. At dahil lang doon sa pagpitas ni Dep, mas madali na to sa side ng Zeta Division. Crow at si Dep, manggagaling sa may high ground, pero ito na naman tayo, Mazino. Outplay potential, absolutely unreal. At ito na naman makikita natin, Mazino. Mukhang ginagawa lang niya ang maximum para sa squad na yan. And there you go, 2-10 para sa dulo. Kala ko tapos na tayo sa mga Pinoy team, but
nakikita pa natin to. Kahit hindi tayo nakakita ng mga Pinoy team, the curse is still here for anyone participating in the lock-in tournament. Ramdam na ramdam mo talaga dito sa server. It could be just like a LAN curse at this point, Nax, given on how everyone is basically performing. And grabe, galit na galit yung coach, ah. Gigil na gigil! Siyempre. Hindi mo ba sino coach ngayon ng Leviatán? Who is it? Parang Johnny. John. Huwag natin kalimutan. Si Onjam pa siya. Never siya makakalimutan. Pero, pagdating natin dito sa halftime, ito naman yung pinaka-game problema ng ZETA Division. Sila ba ay mag-show up sa international competition o hindi? Lalaban ba ang Japan o hindi? May plug pa ng Twitch yun. Go back home ang nakikita ko. Oo nga, tapos pinapa-uwi pa. Oh. Grabe. Grabe naman yun. Nakita mo yung Twitch link? Mag-follow mo nga. Actually, Tigyan mo ng shoutout. tapos hindi nagpa-Valorant, ano? No, i-raid mo minsan, ha? Ano sasabihin mo? Lock-in brought me here. Shoutout sa'yo, Malbones. Was it Malbones? Hindi ko na alam. Ganda ng logo ng Leviatán. Also, sa Dragon? Also, Leviatán. Hindi Leviathan? Siyempre. Pinoy tayo eh. Hindi, gimbento ka eh. May galit ka ba sa mga LATAM pronunciation? Oh, wala naman. Wala naman. They produce cute babies. Expound. I mean, ganda ng lahi eh. Look at that. Ito mo, yung mga players. Gray ang buhok. Kaya sabi mo, lumabas yung baby. Na gray na yung buhok. Gray na yung buhok, tas puno na. Oh. Top view pa. Pasing gray nung ano Bakit eh. may rhino? What? You can. Nuts na may plushie, diba? Yun yung mga pauso. Dahil kay Nuts yun eh. Nuts na punta kay Dubstep. Sino ba yung nakakast natin na 5 stuffed toy na Si buff? Aspas. Grabe. Diba yun? Yung parang sa loud. Grabe rin yung beard ni Coach eh. Yung beard ni Coach. Oh. Kumakapal. Just gets better with age. Parang sino lang? Si Jessie Vash lang, diba? Aging like fine wine. Oh, ano yun? Ang gameplay, everything. Ano yung wine sa 7-Eleven na sobrang uso? Lagi nakikita. Ano yung parang Cosa Rossi ba yun or something? Yung may Carlo Rossi! Carlo Rossi. Oh, I see that everywhere. Iba ba yung wine na may lady sa harapan? Novelitas? Novelino? Novelino? Oh, Novelino. Tas It's so sweet Tapos though. may Maria Clara rin, di ba? Yun eh. There's Maria Clara. Oh. You're making up names! Hindi, totoo. This dude! Totoo yung Binibait Maria na naman Clara. ako! Hindi kita ginagaslight, boss. Promise. Yan yung aking naalala sa 7-Eleven meta at 3 a.m. in the morning. And speaking of, 6:30 na eh. I had so much trust issues talaga. Humihingi ng confirmation sa prod eh. Sa lahat ng bagay. Pero yan, confirm na kagad ni Shai. Nandun na siya sa may sulong. Katagdash pa nga si Ten para na mamatay. Tendo, trying to go for the hole and trying to go for the push. Goal. Last makakapilis na nga rin dito. At sa gitna naman ng mapa, si Nosworth pa ang mananalo sa kanya. 2v1. Mukhang kaya pa ba? Manalo pa dito ng Leviatán sa pistol natin. Si Ten, buti na lang nakalusob dito at tutuloy pa nga niya. Kala ni Nosworth na safe na to pero hindi pa rin. Natagtad pa nga siya ng konti. Shock Dart muna para ma-clear out sa atin yung hill. Pero ang ganda ng double tick, ang ganda ng pwesto. At ang Zeta pa ang manalo dito. Ganda nun! Mas maganda pa saan? Mas maganda pa sa ginawa ng Leviatán kanina sa attacking side nila. Kita mo yung habang nagpipick sila, holding hands while peeking sa heaven. Di ba? Akala ko ginagaslight din naman ako. Sabi ni Direk, shoutouts kay GT Direk. Di ba? Alam niya yun. Props sa kanila. Kasi isa siyang sophisticated man, ano ka ba? So alam niya mga cheap point. At siyempre alam niya yung mamahalin. Alam niya yung masasarap. Kaya pag you know what to avoid. Pag dinala ka ni G10 sa pagbili ng wine, hindi sa 7-Eleven, punta siya lang the marketplace, Virus stands. Yun. Ayaw mo sa The Cork? The Cork? Ano yan? Oh, okay. Diba? Robinsons na pala. Alam niya yung wine meta. Mas importante pa yun sa Valorant meta sa totoo lang eh. Siyempre, pang landi eh.
Actually, fine, wine and dine muna tayo at wala tong alam si Wendell sa alak. Sa Valorant ka lang daw maalam, alam mo, hindi, sir. okay lang yun kasi magpapaparty si Ling kasi nanalo Actually, ang Team Secret. hindi ako ligtas doon. Nasa Twitter na yun. So, alam naman natin, mangyayari talaga. Kasi hindi ka taga-drawing. Pero ito na, gumagawa na tayo dito ng plano naman para sa ZETA Division. Nakaplant na rin sila. At mismo, si Dep, lusob lang. Ready na naman for close contact. Si Laz, naka-rifle naman dun sa may backline if ever. Pero laking burst to ng side ng Leviatán. Kung ganyan na magiging labanan. Cloudburst muna para sa nakikita nating one way. At Leviatán, palag ba o hindi? Parang hindi. First game pa lang, nagiinitan pa lang. They're trying to get to know each other. Wow. But Hello, my name is Shai. Uy! Uy! Grabe boy, BM. Grabe, wag mo Kung ako yung Leviatán, hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Kung ako yung Zeta, hindi rin ako papayag. Ako, teammate ko, hindi ko papayagan mag-BM yun. That's bawal eh. Feel ko maraming lost in translation dito sa matchup na to. Bakit? Pero yun ay understood by everyone. Diba? Kailangan mag-turn on na daw sila ng monitor. Lalaro na daw. Game time na dapat to. Sa side ni Leviatán. Tahimik lang si Dax, Anong sinasabi nito? Ito na naman tayo. Lumalabas na naman yung KOL. Lumalabas naman yung streamer. Na ready makipag-rock-rockan. At speaking ready na naman tayo dito. ZETA Division. Sige nga, bonus time para sa Leviatán. Handa na naman makipaglaban. At kahit si Nosworth sabi niya, sige, ako rin, mag-go din. Pero ito, King, kapag gumalaw, ready na sana. Fragment na para to go for the stall. Dash on in, hindi ma-punish ni Dep. Hinahabol na lang na todo pa sa Brazino at King. Nakanda na mismo sa site na naman. Jenny dito para kay King. Kanina effective, mauulit pa to. Konting flash action, pero bigla na lang nag-spray down. At makakuha ang dalawa. 2 for 2s, 4 the 2s. At natita na lang dito si Dep. Walang katakas-sakas dito ang ZETA Division Leviatán. Saktong hold at saktong round. Si King, nako, nagsayaw ng tinikling real quick dun sa site. Nasinayaw na ng tinikling, inaabangan pa nga niya yung Cloudburst para mag-dissipate at kitang-kita mo naman dito. Sakto talaga itong mga timing na pag-responde na ginagawa ng Leviatán sa kanilang depensa. Look at that, the lineups are there and the crossbars and Leviatán just had everything going right on their side so far. Lahat handa The nod of approval from Wendell. Oo All nga according to plan daw. Tinikling. Masakit kaya yung pag ikaw yung napisot kung mali yung sayaw mo? Parang isipin mo, yung sayaw natin is kung hindi ka magaling sumayaw, ikaw masasaktan. Buti pa yung favorite song kong Itik-Itik sa Manila Zoo. Anong itik-itik yan? Hindi ko naman yan. Maata na naman tayo. Tinuturuan natin yung hindi taga-Manila. I learned new terms every day sa broadcast na to. Filipino broadcast nga, di ba? Ganun talaga tayo. It's a very humbling experience. Hindi, kasi ito yun. Pag English yung broadcast, you learn about Valorant. Pag Filipino yung broadcast, you learn about the Philippines. Galing, di ba? The culture, everything. Grabe. Kultura. Parang kung saan mahal yung barong, kaya di kami nakabili ni Ray Ray. Akala ko ba magbabarong kayo? Ang mahal kaya. 15K? Di mag-rent kayo. Di na, okay na yun. May effort sa cash. Okay na, okay yung suit namin. Basta may black at may white, Team Secret na yun, di ba? Actually, sakto ng black ako kasi hindi ako nag-cast. Buti na lang. Hindi, kasi Pinoy kayo. Yun lang yun. Eto, pero hindi mga Pinoy. Mga Japanese squad natin, galing ng ZETA Division. Ready na naman. Mag-execute, pero paubos na nga ang ating oras. Sugar Zero, Paranoia pa nga pinapwesto ngayon. Cuchillo lang, mga intel, alam na nila na naman, nakapwesto doon si King. Pero ang problema, kino-cover sana, di na Taconillo, ating Mazina. And here we go yet again, King still strong in the position at strong doon sa pag-hold. And cover siya, bantay sarado. At kahit si Nosworth nakikipaglaban, pero at least last doon sa may lurk, makakapatay ng isa. Pero yun lang makakuha ng ZETA Division. Eto na, Ling, ang bilis naman, map point na kagad Leviatán. Red, like a book na tong side ng Zeta eh. Kung how basically like the Japanese teams basically perform, they are possibly like showing us like quite a similar performance on how they have basically been doing in a game like Valorant, which is what made them too predictable and what made King like quite effective in his position. They're not even moving an inch sa kanilang defense and not even a rotation in terms of their positionings, and Leviatán just like got the upper hand here right now.
Simple lang. So, napapansin natin dito sa Leviatán, mastery ng mapa. Comfort na comfort pick nila tong Ascent na to. At totoo naman natutuloy. The fact na nakalampas to sa map pool, naging delikado pa para sa side ng Zeta Division. Tingnan natin kung makabawi ngayon ng Zeta either dito sa mapa na to o sa map pick nila dun sa Pearl mismo. Pero depth 10. Ito na nga, una sinira pa yung alarm bot. Kawawa naman. Natawa lang niya yung trabaho niya. Nozer though, getting ready yet again. Owl drone muna para makakuha ng intel. At dahil lang dito sa isang pagkuha ng info ng Leviatán, pansin na kaagad, Zeta Division, nag-play sila for mid. At nag-iintay nila sila kung may papapunish nga at nag-hold na ng tuloy Leviatán ngayon. Now, dahan-dahan muna itong gameplay ginagawa ng Zeta. Of course, kikilalanin talaga nila at aalamin talaga kung saan posible mag-hold. Lalo itong mga operator plays na ginagawa ni Taco, Lilio, posibleng nakakamoy. Nag-activate na nga dito ng dash out at mukhang di pa niya i-activate or iba-pop in just yet. Of course, mabimintis pa nga siya. KO just decides to dodge another bullet here. But si Mazino with the big plays. Mazino with the quick concentrate para sa dalawa. At si King as well, deciding to even step up towards the play. And Leviatán finally end out the first game ng ganun lang kadali. Ang bilis eh, tapos na kagad yung laban. Hindi nila matalo si King sa pwesto na yun. Tumambay lang siya doon. Sinabi na niya, this is mine. Wala na makakagalaw, wala na makakuha. At talaga siya ang hari ng Jenny ng A-side. Leviatán, simple lang talaga. Parang binawang basic yung labanan. Kung hindi si King yung taga-hold, kung nakikita natin si Mazino, off-angle. Bigla na lang, nandyan ka pala. At dahil lang doon, nananalo ng Leviatán eh. And like, if you just like were to look at the star players just coming to work para sa game na ito, I mean, you gotta give them credit for that, for sure. But if you look at everyone else in the map, just doing all their proper rotation, the positionings were there, and basically helping each other out in committing the objectives there is towards the game. Mapa attacking, mapa defending, mapa retake, mapa site execute. Everybody was there. Everybody had their backs, and this is gonna be team play at its finest, being exercised fully here on Ascent. Yun ang notes mo? Yun ang notes ko. Tingnan ang notes mo, sinulat mo. Ang sinulat ni Ling. Huwag ka naman ganyan. Anong generation ang millennials? Tumatanda ka na ba, boss? Na-conscious tayo, na-age conscious tayo. Okay lang, age before beauty, huwag natin kalimutan dyan. But kita natin, beautiful holds and beautiful defense from Leviatán. It all around. Yung execute, yung team play natin, and they really look like a kind of superstar na ina-expect natin sa totoo lang sa Zeta Division. So, babawi ba ang Zeta Division? Well, i-breakdown muna natin yung mapa na yan. Pasa na muna namin kayo, kila Kelly at kila Bruce. Thank you so much, Duckling. Tama ba ako? Duckling. Oh, naka-jacket ka na. Good morning! Kasi gabi nasa Brazil. Yes. Kaya naka-jacket na tayo kasi malamig-lamig na nga, and there you have it. Game number 1 ay pupunta nga sa Leviatán from the South Americas or Americas in the region respectively. And still nice try pa rin sa Zeta Division kung saan iisipin natin. Akala natin ay, wait lang, masyadong malayo yung mic ko. Ayun, akala natin ay they would put up a bigger fight. I mean, they did. Don't get me wrong. Zeta Division did, pero in this map, parang nilaro talaga sila ng Leviatán. I mean, coming in from... Alam ng Leviatán lahat ng corners na gagawin nila, from defending to attackers. Alam talaga nila eh. Yeah, technically. Sobrang versatile. It's very easy for them, especially this is their map. Parang pinatunayan talaga nila na comfort pick namin to, sa amin tong mapa na to. Ready na kayo dapat sa amin. Ganon. Yep, exactly. And then it's kinda nice na ginawa dito ng Zeta. They tried to pick defense, pero since this is somehow so far in the lock-ins, it is turning out to be a very defender-sided map. Pero the results or the performance that Zeta Division did, hindi siya masyadong nag-equate doon. It wasn't enough. Kasi I think the idea here is that I think Leviatán, alam lang talaga nila, and they're very versatile, and alam nila paano mag-adjust. And one of the highlight moments over there was I think over at the second half already, kung saan naging defenders na nga yung Leviatán. Kung mapansin mo, over at Wine,
it's the corners, it's a testimony kung paano kaalam talaga ng Leviatán yung mga corners dito sa asset, the off angles. With Mazino yung and... pinaka-basic nga, si Mazino, nakita pa nga niya yung nasa wine lang siya nakatago, picks off 2 in the process, and sobrang dami ng denial entry nila when they were defenders on Leviatán, pero when they were attackers, Kelly, kung hindi kaya yung A side, sobrang bilis nila to make their shot calls, pupunta sila sa mid-market, goes to be instantly. Yes, and nakita mo si King kanina dito sa A side natin, malapit dito sa generator. Doon lang siya, di siya umaalis. Yeah. And he fragged. Exactly. And then I think that's also one of the best powers or yung isa sa mga advantage of Leviatán. Kasi their player, namely this man, their Killjoy main, which is Shy, hindi siya mahiyain. Hindi siya mahiyaing mag-hold talaga ng site. I mean, he really anchored doon sa over at A side, kung saan nasa generator lang siya for most of the time. And then ayun niya talagang umalis until there is no confirmation. And every time he makes that correct call, he ends up getting 2Ks, 3Ks, and more than sometimes enough to close the game for Leviatán. Yes, but let's talk about the Jet of Takulia. Grabe. Nakita mo yung kanina, like, hindi niya pinindot agad yung dash niya eh. Yeah. Inintay muna niya mag-pick si KO. That's how it is. Parang, you live fast, die young, aggressive, and high risk, high reward kind of gameplay coming in from Takulayla. Takulayla pala. Takulila. Sorry, Pokemon yung reference ko dito eh. Takulayla. Isa yung Pokemon, baka same lang. Pero, over at the side of, for both of the teams, let's not forget, yung ginawa nila dito, it was a mirror matchup. Wala silang magkaibang agents. They were all using the same. Down to, from their operator to reflex, controller, initiator to support. Pareha. So, it was openly at 50-50 going into the game, but it was Leviatán who executed better. The difference nga lang when it comes to the playstyle of Leviatán, again, very versatile. Alam nila kung kailan nila kailangan mag-rotate, and their calls are pretty quick. Yes. Over at the side of ZETA Division, I think it goes to regions. Parang regional kind of gameplay siguro over at Pacific. When we commit over to a site, we try our best to push. And that's how mostly it works out. But then for ZETA Division, going up against Leviatán... Nasayangan ako sa Zeta talaga kanina, especially when they're defending. There are a lot of times na winnable talaga yung situation, pero not enough. I think it's the communication then with the team. Well, technically, we'll never know until maybe we talk to one of the players, siguro sa one of the winning teams. Maybe if the Japanese people win or ZETA Division wins, maganda yan. Pero this time, naman, we're going to be going to a map pick that is a comfort pick for ZETA Division when it comes to their map pickings. That is Pearl. So, ayun na nga, we are going to be going there. And if we are to look at kung ano yung pinili na side ng Leviatán to start, they are going to be playing as defense this time. And, let's see. I'm excited for Pearl map. Exactly. 100% map pick ito ng ZETA Esports. ZETA Division. Yes, it is one of their very comfort picks. So, yun yung inaantay talaga natin na... Paano ba nila i-perform to? Now that they're starting as attackers, and if we're looking at Pearl, mostly yung makikita natin dito, we see your common Jet around, most of the time it's getting picked in the tournament. And sino mo bang possibilities? Killjoy's a big must. And then we've already seen Phoenix or in ginawa yan ng Carmine Core over at the Alpha stage or the Alpha brackets. And maybe we could finally see it in succession. Kasi wala, talo si Phoenix. So it's not gonna work out. Alam nyo guys, ang daming beses ko nang sinasabi kay Bruce na pwede talaga yung Phoenix sa Pearl. Ayaw pa rin niyang maniwala. Tingnan. Ayoko na pag-usapan si Phoenix. Well, pero moving on. Numbers don't lie. Sorry, hater ako kasi sobrang dami ko ng beses. In the early days of Valorant, Phoenix, man. I mean, yung mga blinds, yeah, he's a super great agent. Don't get me wrong. But then, if you come up against a really good player na magaling talaga dumala, I mean, sarap talaga mag-out. You think Neon will be a good pick for this map? I mean, it's small. So Neon's pretty good. And so far, Neon has been picked here never. So this could be never. This could be one of the first chances or first time makita natin. Maniwala tayo sa numbers ni Bruce. No, don't believe the numbers. I'm a bronze player. Yung numbers ko lang ay -23 every night. And so far, consistent since 2 years. Since 2021, bronze. Proud tayo dyan. Pero at least we enjoy the game. Yun naman, Yun naman yung mas importante. You enjoy playing with your friends or even alone. Hindi. No, hindi talaga. Gusto ko gumaling, tol, pero ayaw talaga. Ang hirap, ang tigas pag nagpupos. Pero feeling ko pag Blastex na yung gamit mo, makakaano ka na one tap. Favorite niya yun Blastex daw. Well,
You know what's gonna be blasting is game number 2. Yes. It's gonna be the same people. Matitingnan. Pearly Shell. ZETA Division versus Leviatán. For now, we're gonna be looking at the aim lab with Dep. Kung saan ang Japanese Jet this time, one hand, walang gamit-gamit ng yung left hand niya, resting lang. You know, in history, there is a stance actually in holding a pistol na parang kung hawak ka ng pistol, you be in the most comfortable position na yung left hand mo, or let's say you're right-handed, yung left hand mo nasa pockets mo lang, and you look as swagger as possible. I cannot lift a gun. Yes, ganun yung It's iba. heavy. So parang ito replication ni Dep going into game number 2 a bit more relaxed and then just tapping yung heads, left-clicking heads all over this game. And we're going to Pearl this time. We're gonna be seeing soon the Prime Gaming Ayan na, Agent napakamot na nga sila ng ulo. Napakamot sila kasi ikaw ba naman matalo ka sa game number 1. Gusto mo talagang bumawi and looks like this is what ZETA Division's mission is going into next game. Anyway, since we are on Pearl, Kelly, what are the other agents na you wanted to see? I mean, Reyna's never been played, so any agents I want to that come see to a mind? Reyna gameplay as well for the Pearl map. Pero masyadong, I think it's gonna be hard. Wala, sabi mo rin kasi hindi talaga masyado pinipili ngayon nga sa lucky natin si Reyna. Pero sana meron. Yeah, I mean, I wanted to see a Reyna gameplay. Like, let's bring it back. Yeah, we've also seen Yoru being picked here. Yes. Nangyari na Sky? rin yun. Yeah. I think Sky. yung tumakbo ng Yoru, if I remember, I think that was EG. Kanina kumain tayo ng Tikoy. That was EG at BBL Esports. They run Yoru over here at Pearl, pero they're gone. So, hindi masyado maganda yung resulta. But, one of the most successful agents over here is Jet. Experimenting with the maps and the agents are the best thing then when it comes to playing the game. Yeah, exactly. Pero in this point of the tournament we're in, if Kailangan matalo ka, seryosohan na kung talaga matalo ka eh. dito, exit ka na eh. So Yeah. I think, some of the players or the teams really do love to experiment. For example, Loud. The former champions, when we were watching their interviews in opening their series, ang sinasabi ng Loud is like, okay, ito yung nangyayari sa map namin ngayon, here's what we need to do. We need to adjust kung kailangan natin ng double duelist. It's most likely, hindi naman siya super experiment on the side of Loud. It's more like, kailangan natin gawin eh. Pero in this case, for ZETA Division, they have to bring in their best guns. Kasi if they lose this game number 2, abay, exit na talaga sila dito sa lock-in. Exit na talaga. At sayang naman yung potential pa na pwedeng ibigay ng ZETA Esports. Pero, ZETA Division, I'm sorry. Again with the Esports. I don't know what's up with the Esports. Nahawa na tayo kay Juicy Brucey. Pero ito na nga, Prime Gaming Agents select na tayo. Paulit-ulit na yung mga words na nasasabi namin ngayon. We can see a Sky, of course, Astra, Viper, Killjoy. Laging merong Killjoy. I mean, Killjoy, most Killjoy pick agent is all over. Coming back. Yeah, I mean, siguro dati nung nangyari yung nerf niya when naging, change na naging proximity effect na it comes to his her turrets. And It's then, just like Chamber eh. Yeah, it's like Chamber. Pero sometimes, when the patches come in, it's always going to be like that. It's going to be adjusting. And then, speaking of coming in, it's time for our casters to come back in. And it's going to be Dax and Link 2X this time. So, guys, Take game it number away. 2. So guys, nagbabalik tayo sa VCT PH umaga. So alam niyo na, cardio muna dyan habang kami nag-jogging. Ito pa ang laban kasi punta na tayo ng Pearl ng Leviatán at ZETA! Hooray! Hooray! Ganda naman ang intro natin. Galing! Siyempre, parang nag-jogging tayo sa UP real quick eh. Pero grabe, Pearl, ang magiging second map natin. At sa totoo lang, medyo interesting na pinalampas to ng Leviatán. Kasi dun sa recent tournament nila, nanalo sila by the way. Ito yung permaban nila eh. Ayaw raw nila laruin yung Pearl. Pero ngayon, lalaban na sila mismo sa mapang to. Pero kita muna natin, Dep nakapwesto muna sa Art at Leviatán hold close. Puntes pa nga dito si Mazino and then yun, si Crow pa nga pipitas. Mazino mga katalawa. Nosfer there also on the board at Leviatán ganda na hold nila doon sa Link mismo eh. Well, saktong respeto lang na ibibigay nila dun sa mga hold nila and ng mga positioning na ginagawa ngayon ng Leviatán. At mukhang makikita pa nga natin dito. Shy, not so shy with the shots though. Dito papunta nga pa sa secret. At mukhang hindi na tayo magkakahiyaan na to. Because second map na. Hindi na natin to palalampasin pa, Dax. Good start here from Leviatán. Leviatán. Diba? Mamma mia. Ay, mali. Ibang language pala yun.
Pero kita natin, no, basta mapwede mag-aggress dito ang Leviatán, syempre magiging happy ang coach natin. Ang pambansang coach, lahat na lang ng trabaho ginagawa niya. Ang Zeta Division, though, ang interesting part para sa akin dito ngayon is the fact na nag-changes na lang comp eh. Nung kalaban nila, I believe, Gen G, nung isang recent tournament, labas nila Chamber, labas nila Sky. Dito naman, balik sila si Dep sa harapan. Babalik sila si Last back on that Sova instead. No race right at, uy, 10? Hindi natin nakita yun. Ganda ng recon dart. Nakita niya sarili niya. Part of the play. Malay mo nagpa-play ng close angle. You know, better to be safe. Para isipin ng kalaban, nandyan yung dart. Di tayo mag-peek, hindi natin pick yung orb, diba? Baka mawawaitin sila. Hindi tayo makikita. Pupush na tayo. But mukhang... Ito yun eh. Ito yun, anime na walang subtitle. Kala mo. Kaya hindi natin nagigets minsan eh. Kasalanan natin hindi tayo nagbasa ng Zeta Division round. Pero ito na. Zeta na naman, execute, papunta ng B-side. Nakapistol lang sila, aasan lang sana sa Marshall dito na yung depth. Pero ang ganda ng pwestuhan dito ni King. Nasa may holes, naka-up na rin yung toxic screen para hindi tama talaga yung mga shots mismo. And here we go. Execute muna Zeta. Kuchiller sa likod, dash on in. Pero gravity well, huling-huli na ng Leviatán. Huling-huli talaga. Lalo na yung mga nag-aasim sa smoke dito na nagagaling dito from the side of Zeta. Gigil-gigil yung mga kuya natin. Especially the Killjoy. Nako, ang gandang ginagawa nila doon, Jax. And it was just like not an easy walk in the park. Bakit na-include pa po yung highlights? Lahat ng play na nangyari, yun pa. Medyo bastos yun, Ops, ha? May sinasabi ba kayo? Kita mo, thumbs up na lang. Thumbs up na lang. Yun na masasabi mo minsan, it's like, nice hold. Nice dart. Nice recon. Nice push. Nice push. Ubos. Ganun lang. Nice try. Translate mo nga yun lahat sa Japanese. Nice to push. Ang galing! Sugoi! Banzai! I don't know that much. Arigatanks. Arigatanks gozaimasu? Totoo naman. Ano? Yamete kuda stop. Muntik pa. Nahiya pa tong dalawa dyan. Pero Zeta Division, may baril na rin naman sila dito sa may club. Mga ganun. Tugs. Saktong party lang at 6 a.m. for this team. Yan yung party at tennis. Classic. Kesa galing ka ng club mismo. Pagising mo, meron ng masayang brekkie sa harapan mo. Pero ito may snack dito. Si Taco Lilia, alam ba niya, may nag-crawl up na Sova natin. Ayun na nga si Den, nakapwesto na naman. Malapit dun sa may site. Dart sana para makuha ng execute. Give the intel red para kay Dep. Bigla na nung na-intel na nga, nakuha na nila, nandito si Taco Lilia. Yung dart, lumuso papunta sa may backside doon sa may back holes. So dahil lang doon, Leviatán playing by the, by the tunnel By the tunnel, and for the time ang ginagawa dito ng Leviatán ngayon upang pipigilan sila to even force out the spike plant. Ako, si Deb ay makadali pa nga ng isa. Taco Lilia is gonna be out of the equation right now. But mukhang may sasagot pa kayo mga Vipers. Falling down the heavens is gonna be Shy as well. Naku, 12 seconds left on the clock. Isa na lang po ang natitira para sa mga kuya natin dito coming in from Leviatán. At mukhang Zeta still intact. Apat na tao, make that 2 already. Could they actually go in with the quick online para kay Mazino? The clutch player is denied from this play. Naku naman! Okay na sana para sa Zeta. Biglang si Mazino, nanira na naman ng plano Hindi na napadalawa at dahil lang doon, okay na yung magiging bonus natin dito sa side ng Leviatán. Pero ang ganda rin naman ng execute ng Zeta Division. Pansin natin, doon sa simula mismo, habang hinapanood natin yung lineup, sa may A site kesa yung nangyayari doon sa B. Okay talaga ang obs natin today na napapansin talaga natin na basta makakuha ng coating spacing Zeta Division, alam nila yung kailangan nila bantayan. Nung dinart nila yung hole, pakatapos nun, yung angle mismo hinold na ni Dep, parang bait lang na pumasok ka dito Leviatán. Dito ka namin papatayin. And Zeta Division, after a strong execute, makakalaban na nga nila ngayon. May bili na dito ang Leviatán. Ganda rin yung formation. May setup papunta ng A. May setup dun sa may link mismo. At mahihirapan kasi pa-boost kagad ang options dito ng Zeta para sa attack nila And they're not even taking mid controls for granted dito, especially from the side of Leviatán. At kitang-kita mo naman, parang hindi sila,
hindi sila basta-basta magpuput out ng mga risky plays unless may mga utility that could come in handy to clear out those close angles. Now, link could be open. Makita natin yung alarm bot dito. Dev is making all the space that the team basically needs, but mukhang madadali pa kanina si King. Ganda ng verticality na kanya magaganap dito from art position, but the KO ultimate disabling anyone. Astar could not even do anything aside from spraying toward his secret, compromising his own position. At makita mo naman dito si Dev, mag-iinit. Astra Wall ilalabas, Cloudburst mo ang kanyang lalaroan muna. At natin kung si Maxino ang kanyang madadali with that quick spray. Phantom Gaming, make that a Vandal, ang kanyang gagamitin muna. Now, Smokes is actually his element right now. There's no other play that he actually have to worry about aside from these people from Leviatán who are deciding to back on away and even go for the save. Nagmatapang eh. Dumiretso lang si Dep. At dahil lang doon may konti siyang sulok doon sa may site mismo, naka-play pa siya ng backside, naka-push pa siya papunta sa may flower, at dahil lang doon, enough na yan para sa ZETA Vision manalo. Napilitan pa mag-save ngayon ang Leviatán. At ZETA Division, looking better talaga sa mapang to. Yun nga sinasabi ko, diba? At uy, si Naz, nahuli pa si Nosver. -1 pa nga. Buti lang may off pa dito ang Leviatán, pero pansin talaga natin, may I'd say problema ngayon ang Leviatán sa retake nila compared to Ascent. Nahihirapan sila maka-establish sa presence kung hindi maaga yung contact. At dahil lang doon nakaka-take advantage yung ZETA pag nasa site na sila eh. I mean, they were like basically having a hard time trying to figure out kung saan ba talaga yung pupush dito. Ba't galit na naman to? Siyempre! Grabe naman yun. One mistake lang, bawal. Oh, yan Di pa naman sila nakahabol, coach eh. Tayo pa lang eh. Hindi, ano sila, strict ang coach ko. Ganun yung mga, di ba ang teacher, di ba? Minsan may mga mabait, minsan may mga strict. Bad cup muna tayo, bad cup. Mainit ang ulo, mainit ang labanan. Bakit kaya mainit yung ulo? Oh, hindi ko nga alam bakit. Dax, grabe ka naman sa akin. Hindi ko nasasagutin yan. Okay, sige. Ayoko na. Okay, ito. Ayaw mo na mag-tension. Ayoko na. Ayaw mo na mapagalitan. Pero ito, lockdown muna magiging palag natin. ZETA Division, konting space makukuha nila dito. At ang makasa sana yung Leviatán. Makapitas ang operator ng Taco Lilia. Pero si Nosver na lang makakuha nga ng isa. Yung spike, na-deny muna. Buti na napulot na kagad dyan ni Crow. Konting reset dito para sa side ng ZETA. Meron pa naman sila pwede kumitin na flash. Pero kulang ng Dep! Ano yun? Ninikitan mo na nga! Muntik ka pa! Pero yun tuloy, nadali ka ni Shai na handang-handa na. Baril rin tumapag-pick up ngayon ng Leviatán. ZETA Division, parang sila yung special delivery. Ang bilis talaga eh, pagani. Express delivery, isang mabilisan doon. International yung delivery. Isipin mo, less than 30 minutes pa bago umabot. Uy, okay yun no? The best courier service. Galing Japan, tapos grab food yung oras. Okay yun ah. 30 seconds left. Ibang panlasang kaya pa nga nila makikater. But syempre naman, Leviatán, hindi basta-basta mag-back on away dito sa labanan. Lalo na makita natin dito, ZETA, nako, magra-wrap around. Ba't mukhang nagtangka pa nga dito si Mazino para papagalitan itong mga kuwi natin na makukulit dito sa site. 11 seconds. Of course, the spike dito galing kay Sugar Zero ay wala pa nga magagawa. Pinasa lang ng ZETA yung baril nila sa Leviatán dun ah. Yun lang. Sa'yo nyo na to. Sige. Next round na tayo. Kami na lang bibili ngayon. At dahil lang dun, datong pinaghirapan ng ZETA Vision, medyo gone to the wayside. Kita talaga natin. Nung nabuhay si Nosfer ng matagal, pag-flick niya, uy, may tao pala dito! Adjust ng sense. Adjust ka muna ng sense. Medyo nakulangan tayo sa tracking doon. Hindi ko nasobrahan nga sa ano eh. Nasobra sa unang flick, tas kulang sa tracking. Ayos muna dyan. Oh, let's go! Grabe, napaka-emotional ng coach sila, in fairness. Oo! Tipong feel ko, kaya niya bench press yung buong team niya saktong workout. Cardio muna. Abang-abang tayo sa site. Napaka-spread around po ng ginagawa ngayon muna ng ZETA. Nagkakapaan kung saan naman yung maging susunod na setup dito ng Leviatán. It's still gonna be the same, but we see a bit of aggression dito na ginagawa ni King. Good last on angle ang kanyang magagawa. But the Altron, nako, i-clear out pa nga. Elix, para sa'yo, sir. Matatag out ka nga ba? Makadali pa nga na isa pang Astra Snake Bite para wala pang makapag-zone off sa'yo, sir. At naglabas ng doggy. Sige. Ba't nung una si Sugar Zero? Ewan ko rin eh. Oo nga eh. Kita mo, yung hand gesture, gumagano'n pa. Pulling them in. Na parang tipong, sino ba yung ganun? Parang si Iron Man. Nagmaganon. Great heights si Galing talaga. Pag yung isang brain cell na nagsama-sama sa umaga, nag-aagawan pa ng screen time. Alam mo na, meaning lang nun, wala pang tulog yung dalawa. Pero yung night shift natin, naging day shift at shift na naman tayo. Pupunta sa may B-side.
Kung nasa sulok na lang ngayon si Taco Lilia, iniintay lang niya kung sino papasok dito. Slow walk patin. Crawl pa more, sabi dito. Hindi pa nabalikan ni Dep. Muntik na. Pero wala pa rin. Hindi tatama. Ubus kagad ang oras ng Zeta Division. Meaning nun, round na to ng Leviatán. Nasa kanila na yun eh. At pinalampas pa nila. Signing trade-off sana magagawa nila. But you know, sana naman di pa tilted yung mga coaches natin from Zeta. Tingnan mo naman, Yan. kalmado lang yung mga players. Chill lang kaya yung Zeta. It's like, okay. Conserved. Di pong arigato. Sayonara. Yun yung masasabi nila kung matalo sila Sabi dito. niya si Daijo Budas. Marami ka palang alam eh. Marami tayong baon. Ikaw pala ay nanunod ng anime. Yes naman. Yan na yan syempre hindi makatrade. Dagger lang. Di pa nga umabot yung 0 point eh. Naka-dash out siya. Galing. O timeout. Kita mo yung stage na yan? Kaya yan buhatin ni Kuya Jay, yung coach. Kaya ngaya, alam mo na. Titiklop talaga yung buong stage kapag nagalit yung coach niya. Yan mo. Kabado players. Isipin mo, pag magalit, Rolling Thunder. Hype. Grabe, hype na hype umaga-umaga. Ano, nagpapalit kaya sila ng jersey kapag natatalo na yung mga team na sinusuportahan nila? Yung isa crew. Yung isa Sa liquid. Isa liquid. O ba't nandito ka pa sa stage? Pinapauwi mo na. Joke lang! Ayaw makisama. Sabi mo, hindi, hanggang 1 match ka lang. Tama na yan. Kala ko first series lang kayo. Pinauwi yung team, pero pinapauwi rin yung fans. Okay ka rin, Maraming baon na jersey. Sana all, kung ganun. Isipin mo, 2 suitcase mo. Isa para sa normal gamit, isa puro jersey. Ng lahat Yung mga ng team. players nga, isang maleta, puro stop toys lang. Aspas nga, Hindi 5 yung nila dala. yun. Ano yun? Pang good juju. Good juju! Good juju. Alam mo na yan. Ay, Leviatán. Kita natin. Depends nila though. Medyo good vibes eh. Good vibes talaga. Parang ang ganda mismo nung control nila ng mapa. At yung pressure mismo ng utility nila. Nahihirapan tuloy yung Zeta Division makahanap ng opening. Guiding light pa nga. Confirm ka agad. May tao dito sa may club at dahil lang doon. Nosber at si Taco Lilia nakapwesto na rin pero baka hindi nila expect si Laz pa ang may hawak ng operator at ayun scope in. Huli si Taco Lilia. Huwag natin kalimutan. Isa siya na gumawa ng pangalan para sa sarili na gamit ng chamber nun. At alam naman natin, medyo on point talaga shots nila. Si Tenren makikisama na dyan. Outro malapitan. Sinagkasana na dyan si Nosber. Pero buti na lang dyan si Dep makakuha ng 2 ninja moves at dash on in top 10 anime. Sabi niya, lusob na lang dito sa may B-site. At dun sa opening na nagawa ni Laz, tinapon lang yung spike ko. Hindi na nga plinan. Ang taas ng pride. Ayaw mag-plant. Inutos sa iba. Grabe. Jinx. Emperor, pre. Grabe naman. Ayaw magpautos tong jet nila. But you know, parang mukhang kailangan naman talaga nila mag-create ng more space. May Blade Storm. Posible pa nga makamaking difference. But Leviatán, nako, magse-save na naman. Ang bagal ng laro to. Mazino, isang malupitang clutch play lang naman dyan. Please. Parang nung sa previous game kanina sa Ascent, we want to see more of that because, with the current state of Leviatán. Ngayong Tan. Okay. Yay! With the current state of Leviatán ngayong umaga, parang medyo nagdahan-dahan sila sa facing nila ngayon eh. Parang kanina we were commenting them. Ganda ng hold nila. But pinilit pa nga ng Zeta. They find another entry point na kung saan posible pa nga sila makapag-penetrate ng side. Kita mo naman dito. Ganda ng trade. 10. Diba? Basang-basa. Nainip pa yung depensa. Gusto pa nga nila sila yung magpupush out eh. Buti nga napansin ka agad doon yung ni Dep at dahil lang doon nakuhold pa nga ng Zeta Division yung mid control na nakita natin. Mas dikit na ang labanan ngayon. Sorry about that. Pero ang pansin ko nga dito sa side ng Leviatán, yung kung lugi sila sa duel sa long range, doon sila manadali talaga. Ang ganda nung setup nila sa default. Pero kung wala naman silang bibigay na pwesto or pressure mismo sa mapa, mahanap rin ng Zeta Division yung paraan kung saan sila makakapunta sa site mismo. And as of now, ito nga si Laz. Mid doors, binitawan na niya yung operator, binigay niya kay Dep. Siya naman makikipag-challenge kung sino man mag-pick sa kanila.
doon sa long angle na yan. Iba daw ang mga hold dito ni Taco Lilia. Putungo siya sa may art, nakabantay mismo sa may mid. Dahil lang doon, baka magulat mga dito yung ZETA Division. Hanap muna ng konting intel. Laz right now, pumasok dun sa link pero lalabas rin, walang makita-kita. Taco Lilia getting ready yet again. Nakakrouch pa nga ng konti para lang maganda yung angle para sa taas, para sa baba. Kung diretso dito si Laz, delikado maging buhay niya. At kita mo, hesitation, hindi lang yon. Seekers, guiding light, pressure. Tinadtad muna ni Laz ng bala. Sira ka agad ang ultimate ngayon ng Leviatán. Pero ito pa rin. Ready, set, muntik na! Nagmintis pa nga. At makikita naman natin dito ang Zeta ay magmamadali pang kumuha ng site. Now, nako, Cosmic Divide ang kanilang nailalabas. Gravity Well pupunta sa EMEA at mukhang hindi pa nga to makakapag-affect kung sinong-sino man ang magpupush galing doon. Now, si Dep with the operator makakuha pa nga dito kay Mazino. The class player coming out from Zeta, coming out here from Leviatán. At mukhang defender-sided. Leviatán ay maglalabas pa nga ng lockdown na kung saan makakancel out lamang to ng Hunter's Fury ng kanilang mga kalaban. Now, they're playing all the way towards this defuse. Taco Lilia, tingnan natin kung anong iyong magagawa. Now that the hostiles, or I have to say, na ang Leviatán ay mo sa spot off pa nga dito ng 0 point. The daggers are gonna be coming out. The bullets are gonna be hitting just right in front of us. At makikita mo naman dito, Laz, of course, one by one, mag-pick para sa kanya. And the killjoy is gonna be ending out the party quite too soon. Si King, pipilitin mo nga itong defuse. Can then pick just right in time. And of course, he does. Tamang timing na naman para sa side ng ZETA Division. At dahil lang doon, we are tied up. Leviatán, mahirap yung angles talaga na try to take dito ng Taco Lilia. Sobrang all or nothing. At doon lang, nahuli lang siya, nahirapan na kagad ang Leviatán para makahold sa site. Ang bilis kagad ng pag-pinch mismo ng ZETA Division. At huwag natin kalimutan, nung si Crew nakapwesto na dun sa may main, isang kutsilyo lang, it gave them the intel. At yung suppress na hinahanap talaga, especially against that Viper. So, tied up scoreline. Leviatán, aasa na naman sa operator, si King may judge at may naman siyang Viper Spit. So, pwede niya i-cancel ang isang side take completely. At ito na tayo, mid mismo, ang Winovol or Viper Spit rather, ng ating Viper. Ang pwesto dito ni King, para lang ma-dissuade dito ang ZETA Division. Mahirapan sa rotate if ever, at mapilitan sila mag-play ng main instead. Which is like, they're further isolating and backing everyone down dito sa side ng Zeta kung saan sila posibleng makakapag-hit sa mapang to. And kitang-kita mo naman, they could burn all of the utilities that they want this time around. And of course, there's no pressure at all for Leviatán to even go in for the push, given the fact that they are holding all the right angles, playing in for contact. And kitang-kita mo naman how they are able to take away so much map control inside this game. Now, Zeta has to make the decision sooner or later kung saan ba talaga sila mag-hit. Either they go in for the full-on utilities dito na nabubuhos nila with the Sky, with the Astra, or just go in hard push towards me. Now, they even decide, nagtangka pa nga dito para makabait out ng lockdown to trigger a rotation coming out here from Leviatán, but it's not gonna be happening. Recon Bolt is gonna be completely out here and sight ang B ang kanilang i-further execute. Kaya nga, Shy na nga, naka-ready na dito sa may link daw. Ito na naman tayo, hindi ma-clear out at all ang ZETA Division. Fragment, too little, too late. At damage has been done dito sa ZETA. Paubos na ang oras, butin lang si Shuri Zero, lumalaban pa rin. Crow, makakaplan, doon sa may sulok. Di kita niya ni Taco Lilia, try siya mag-shoot ng warning shot pero wala pa rin. At ito na, ZETA Division, getting take na first time, makakatatlo bago siya mapitas. Last though, finding Taco Lilia. Ano magagawa? Operator mo wala. King na lang natitira dito ng 1v2 situation. Sugar Zero, doon na lang sa may holes. Nakita natin, alarm bot muna, makakahanap ng target. Last though, pinush na tamaan pa nga ni King. Pero nasa likod mo lang siya, sir. Sugar 0-0 din and 3 na siya para sa makakuha ng round dito ang ZETA Division. Nakakuha ng round and before that, they even got the perfect site to hit. Kitang-kita mo naman, it was just the Jet holding with the operator. If it worked for Shaito, making a huge impact, it was almost nada there for the side of Leviatán. But kitang-kita mo naman dito, proper crossfires being implemented here. Coming out from the side of Zeta, and you see them, like, the coach is basically proud of what the boys were doing. They're doing a lot better compared to how they were performing on Ascent. And it already shows how, like, they're slowly warming up towards each other. Everything starts, like, to make sense for the team right now. And let's just gotta say, parang, tama talaga yung kuya natin ni Wendell. Totoo! Parang inisip mo,
Sinusulat talaga niya yung script eh. Ito na yun. Alam naman natin. Ang lagi sa nisabi ni Ray Ray. Ang bida, nagpapabugbog sa simula. Season 1, mahina pa si Tanjiro. Di ba? Oo. Di mo alam yun na. No, unfortunately. Nag-iisip ako ano ba napanood na ni Ling? I've watched Jujutsu no Kaisen. Di ba mahina pa si... Oh, well, no one was weak in their lineup. Si ano kaya? No one was weak in their lineup. Sino ba bida niya, no? Si Denji. Ano sinasabi mo? Ano sinasabi nito? Iba yun, ah. You're quizzing us right now. Oo nga eh. Parang napapatrivia check ka dito kaysa napapabalarant eh. No, utilities check. Utilities check tayo dito. O sige nga, gawa ka ng listahan. Cloudburst check. Updraft check. Galing. Dash in. Dito naman tayo. Ba't isa na yung flash, no? Nakalimutan mo Paano ba yung nila ano? gagawin ito? Nakalimutan mo yung isang ability ni Jet, no? Ano yan? Tailwind. Hindi, isa pa. Pero mamaya na si Taco Lilia. Hindi niya magagamit na. Hindi, isa pa! Ano yan? Napaisip ako. Yung glide. Yung drifts. That's the passive! Oo, kasama yun. Lahat sinasama? Pati yung mga mali. Pati yung mga hindi talaga dapat isama, sinasama ba rin? Sige. Yun talaga minsan. Pero Dep, hindi talaga namimintis ngayon. Kita natin, ZETA Division. Sa totoo lang. Lakas ng operator control nila dito sa mapang to. Pag pumapalag Leviatán, wala silang makuha at all. And kita natin rin, Marshall, Stinger, yun ang natitira dito sa Leviatán. Pwesto muna si Mazino. Sneaky position doon sa may dugout. But beyond that, yun na lang ang paahasahan dito ng Leviatán. ZETA Division playing this really well. Kita natin the double intel, double initiator, laking bagay para sa mga push nila. And speaking of, besides the intel, Sugar Zero rin, yung mga setup niya, gamit ng mga smokes, laking tulong dito para sa team ng ZETA Division. Kita mo, confidently they wanna push dito sa may site. Mazino do, natago na muna ng smoke. Makakamahalas pa nga na siya sa per depth. Tinutukan na lang ng didikitan pa nga. At goodbye na lang sa'yo. Shai, dun sa may flowers na naman. Naghanap ng bukay, naghanap na sino pa pwedeng may target. But ZETA Division, isa na naman para sa kanila. Pwesto lang para mamatay dito sa side ng Leviatán. At yun pa nga, King, ginagawa mo dyan. What you looking at, boy? Flawless by Prime Gaming pa nga para sa ZETA ngayon. You got it right. That's something I gotta commend. Yung? you just went on pretty so flawless by Prime Game. I'm like, oh, okay. Oh, syempre. Professional. Professional. Ano sila? Happy to be here rin, di ba? Syempre, shoutout sila palagi. Ganun talaga. Tinapo. Ganda. Perfect. Yan! Happy. Ano ba yung yehore ng Japan? I don't know. I only know like let's go. Or like yes. Hi. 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 Good Hi. morning. Hi. Good morning na good morning talaga. Hi talaga. Oh, excited na ako mag-map 3. Oh! Don't give us that look, Wendell. Siyempre, maniniwala tayo sa the prophecy of the Wendell, di ba? Nung sinabi niya ang mga results, alam mo na, hindi yun the future. Wala tayong ligtas, ano? Hindi yun yung Parang future. feeling ko kailangan i-switch yung tao dito. Hindi. Okay nga, at least alam natin, tayo? at least prepared tayo para sa the present. Alam natin ang magiging totoo at totoong ZETA Division. At least good position para lang makuha pa ng rounds. Operator pa rin, hawak dito ni Dep. One-way setup to, nakakatakot talaga eh. Mahirap makakita. Lugi ka pa pag nagpika dun sa may doors mismo. At isipin na lang natin, eto na, Leviatán. Ready with the Nano Swarm. Cosmic Divide para to cut the noise. Pero nakita na ng turret. So papap muna yung Nano Swarm. Makadash in though dito sa depth. Nakatpata na lang sa may kahon mismo. Cosmic Divide rin ang sagot. Chris Cross gumagawa na lang ng ibang bansa dito sa Pearl mismo. Pero Leviatán, naganda yung stall dito sa may A side. At dito naman papunta sa B. Nakahuli na nga si King ng isa mid-transition. Dito sa may light, dito sa may connector. Mamamatay na rin si Laz. Pero ang problema, ZETA Division, alam ba na nakapwesto naman si Mazino. There you go, Mazino getting a takedown. Mapalag dito si Crow. Non-command nga, pero nasa sinig na naman siya. Paubos na ang oras dito ng ZETA
Zeta Division, wala na silang kaano-anong paka-target nakapwesto mismo sa site. At dahil lang dun sa delay at sa tactics ng Leviatán, makakuha nila tong round na to. Grabe, boost na boost yung mga utilities na itatapon nila doon. And it was still like a negative way to even put out things, especially here for the side of Zeta Division. They've divided the map. But speaking of that, man, the equation is just not adding up for this team. Naiboost na nga nila lahat, but they still haven't gotten the win na kinakailangan nila para sa round na iyon. And now, pipilitin naman nila yung off-buys. Dep naman really has to step up the play. And the team is gonna be relying so much kung ano ang kaya niyang mapipitas. Hopefully, it's gonna be the Astra. The Stars is gonna be a huge menace here para sa mga pushes nila papunta sa B site. And let's see if they are gonna be making the right choices here this time around. Ito na naman si Dep holding that holds angle, and dahil lang doon, Leviatán. Pressure na naman para sa kanila. Zeta Division though, sama-sama na pupunta sa may main site talaga eh. Yun nga, Aldron muna para makapwesto. Nahuli na si Taco Lilia at dahil lang doon, dash out pa nga, space. Mabibigay dito sa side ng Zeta. At staging ground talaga yung nahanap dito ng Zeta. Pero mas importante, makapitas sana dito si Dep. Isa na lang, meron na siyang pwedeng gamitin Blade Storm para sa entry. Ilalabas na niya last round of the first half naman. Gitna muna ng mapa daw. Shine na naman, getting ready sa may connector. Nano Swarm, naipit na si Ten. Push na nga dito ni Shine. Hindi pa talaga siya nahihiya at all to make these angles happen. Pero covering fire, Leviatán wanting to have this pick. Paulit-ulit lang, repick ng repick. Ang kulit-kulit dito ni Shine. Pero eventually, nakuha na nga yung isa para dito sa Leviatán eh. May nakita na ba tayong full site execute na ginagawa dito ng Zeta without them actually parang holding back themselves in these default positions na hindi naman sila nakakuha ng mga huge impact, like initial impact talaga towards the run, but I don't see them like putting a little bit more variety in what they're doing. And speaking of that, we could actually see a bit of a change here, especially with the pacing here with ng rotation ng side ng Team Leviatán. They're gonna be backing on away with the operator. Mukhang ito na pa nga pipilitin ng Zeta. Ngayon, spike plant on towards A at di pa nga sila fully committed to it just yet. As long as we are gonna be seeing 5 players left on the line, make that 4. I have to say, for the teammates, the number differentials dito nakikita natin is not exactly completely in their favor. Nako, Taco Lilia makuha pa nga ng isa at si Crow pa nga, the flasher that the team needed to make a huge utility flash. At mukhang backstab pa nga ang mati-deliver dito ni Mazino. Last though, no, not the last man remaining. Oh no! Tayo naman ng Leviatán. At yun nga, inipit na lang sa gulo ang Zeta Division. Hindi nakaplan para kay Laz yun doon sa dulo. At makakuha pa nga natin ng 6-6 scoreline. Punta na tayo sa second half. Everything's just evened up. Pero kita natin, no, Sugar Zero, saan ka punta, saan ka tatago, wala kang katakas-takas. At buti na lang, maganda dito yung angle dito ngayon ng Leviatán. Ganda pa nga nung drawing ng Jet ngayon, nakikita natin. Pero with the 6-6 scoreline, mukhang kaya pa naman ng Zeta Division manalo if ever. Halftime tayo dito, Ling. And pansin natin sa side ng Zeta eh. Na sa mapang ganito, mas comfortable yung mga execute nila compared to Ascent. Hindi sila naiiwan ng Leviatán. Pero minsan rin, yung setup pa rin yung Leviatán yung nakadali sa kanila eh. Which is like pretty, honestly, in the situation right now, it's like pretty hard for a team to perform like this, given that it's gonna be the first half. But hopefully, parang sa ganun type of behavior, parang like I saw glimpses talaga that they could possibly be better sa defensive side nila because they're playing quite slow. Parang I was asking for like a full-on aggressive push. One side execute without them having to have that need to get early pickings, without having to have that pressure. Parang, I could have expected that, but parang hindi ko nakikita eh. And, you know, Leviatán could be better as well for the attacking side, but I still have high hopes on what Zeta can do para sa mapang to. They're playing quite slow, they're playing quite defensively, which is not exactly a typical behavior na ini-expect ko, especially kapag kayo naglalaro sa attacking. Baka yun yung sanay nila na pacing. Diba? Ano naman? Pwede naman. Pwede talaga. Diba? Tingin lang sa'yo. It's like, okay, cool. And sa totoo lang, dito sa side ng Zeta, yun naman inaasahan nila. Makahanap ng pitas. And then from that point on, dun na sila makaka-execute sa site. And
inahanap talaga nila dito as much as possible, makuha yung mga angle na ganun. We saw especially galing kay Dep, galing kay Ten, na yung pag-setup nila papunta sa may B-side para lang makuha yung timing against positions na medyo committed, like yung sa halls, dun sa may link. And really for ZETA Division right now, kung matuloy lang nila yon, pwede pa nga. Pero ano yan? Hawak niya may t-shirt, namimigay. Sana all may pag-giveaway. Oo, di ba? Parang yung t-shirt canon. Sana naman, padalaw niya dito. Oo nga. From Brazil to the Philippines. Tita Mika, baka naman. Ay, pasalubong. Totoo, di ba? Pag Pinoy, mahilig magpapasalubong. Isang balikbayan box puno ng jerseys. Kaya nga, di ba, minsan dalawa suitcase mo, isa puno, isa hindi. Walang laman, actually. Para sa pamilya yung pangalawa. Expect na natin yan. Ang ganda ng lineup pa. Kung TikTok, pasok na lang dun sa may main mismo. Pero walang mahanap dito ang ZETA Division whatsoever. Instead, mid pa. Pinuntahan ngayon ng Leviatán. Di sila makatulak to. Doon sa may bench mismo, nakapwesto na nga si Laz. At maganda rin ng read ng ZETA Division. Naka-back off sila in time papunta sa may spawn. Leviatán, alam na nila na alanganin yung pwesto at pupunta sila ng B-site. Pero habang nangyari yun, active sobra ng ZETA nandito na sa may ramp ang ZETA Division. Crossfire pa nga, gagawin sana ni Dep at ni Crew Naghahabang na lang talaga sila and posibleng alam na alam talaga itong mga pistol plays na ginagawa ngayon ng mga kalaban nila. Now, si Crew makakatapon ng dagger, makapagtapon pa nga ng flashes. But tingnan natin kung ibibig pa itong angle niya, Mazino mukhang alam na alam din anong mga ginagawa ng mga kalaban nila. Now, the Astra nga pala dito, Sugar Zero of course, taking out the first, possibly the second, and mukhang si Shai pa nga ay nag-aabang para sa'yo, sir. Now, B-side could be a good way to go. The flashes are gonna be coming on in. Alam nila nandito si Lazlo na nag-aabang sa halls. But can they actually push this out given that they are going to be picked out one by one ng Killjoy na ito? Plat muna dyan at si Shai makakuhula pa ng isa. Mazino, ready na rin. At Leviatán, panalo pa sa pistol. Saktong rotate lang. Alam lang nila kung saan pwede nga sila pumasok, saan sila makakalusot dito sa side ng ZETA Division. And from that point on, doon sila makakapwesto talaga. Butin lang clear out yan ni Mazino. At dahil doon, na may pwesto sila pupunta ng B-site Ang linis rin ng exit dito ng Leviatán. Eventually, pansin nila kung saan pwede magkaka-angle pa dito ang ZETA. And now they have the lead because of it. And they were properly reacting din sa ginagawa ng ZETA doon. I mean, alam nila na parang ipit na yung kakampi nila si Laz. I mean, they just provided all the backup that he needs to even survive a little bit longer. And speaking of that, parang it's just like Leviatán just getting the upper hand in that situation. Parang there were already enough people to even swarm and overwhelm anyone na nandun na already. And speaking of that, nandun na nga talaga sila ng nasa B-site ng mabilisan lang. Yeah, straight up and Leviatán, plant na rin. Play for long nga. Yun nga Meron naman silang Bulldog. Meron silang nag-rifle investment So malayo talaga ma-angle ma-take dito ng Taco Lilia per 10 Dep. Ano na gagawin nyo dito? Ito naman tayo. Roll call sa classroom. Sa side ng ZETA Division. Ba't pa sila museo? Diba parang may museum dyan sa taas? Museo pang bata. Never ka pa pumunta na ng bata ka? Museums? There's a lot of museums in Davao naman. Ganun ba? We have a bone museum. May bone museum. May dinosaur. No, sadly. Just old fish. Team Secret yan. Actually, foreshadowing nga Diba? Team Secret, Lock-in Champions, question mark. Uy, nagpaparinig ka dyan But ito na rin tayo, ZETA Division. Bibigay na lang yung round. Ayaw magbigay ng ultimates ngayon sa Leviatán. And we move on to the next one. Kita natin mas systematic to. Mas low pace. Chill lang. Chillings. Sobrang clinical talaga ng approach nila sa mapa given that they were already aware sa organizational behavior na ginagawa dito ng ZETA. Big words yun nga. But, speaking of which, parang doon na nila nakikita yung overall pattern na ginagawa ng kalaban nila They already are aware on how they play for attacking. And parang they could easily predict kung ano yung magiging pacing din nila, especially when they try to go for those aggro pushes sa defensive side nila. And this is where ZETA is just not as effective as we thought that they would be sa kabilang side. Makapatong pa nga doon si Taco Lilia and muntik pang modali si Ten mismo. For Leviatán. Bonus round muna para sa kanila ZETA Division. Agresibo dito si Dep. At kung pwede pa niya nga unahan si Mazino. But Mazino too quick on the shot. Here he goes yet again. Isang pitas. Isang katutak para sa rotation dito ng Leviatán. Spike, iniwan lang dun sa may shop.
Pero kailangan lang nila magsama-sama go for that kind of execute na nakita natin dun sa Ascent. And yun talaga yung pinaka-strength dito ng Leviatán eh. Confidence to win that tool, dahil dun. Ready sila mag-rotate kung saan nila gusto pumunta eh. Yeah, and they basically also parang provided yung proper like map control na nakikita natin on like the efforts that are exerting throughout this game. They are not letting their presence like be quite too known too early in the game na makapag-trigger ng rotation, and also parang sa side nila, they also made sure that the trades are definitely gonna be there for their taking. And speaking of that, makikita mo na natin dito, isa namang burst play na magagawa nila dito on A site. Naku, nakagat pa nga ng aso, di ba naka-anti-rabi si kuya natin dito na si Ten. At it was already gonna be a 1 kill makuha nila dito from the side of Team Zeta. Diba? At na-out-rotate, na-out-maneuver pa nilang kalaban nila. Spike planted nung paubos na ang oras at 5v2 pa to. Kompletong-kompleto ang Leviatán. Sa attacking side na naman natin nakikita yung pagka-precision nila mismo sa execute, mismo sa kanilang offense. At Crow, ano pa gagawin mo dito? Wala na masyado. Back away na lang ang Zeta Division. Leviatán yet again, from site to pick. Sobrang importante talaga yung sistemang yan. At dito natin itong sistema, it just works. Lahat ng instructions nandan na. Kulang na lang. Sundan mo, diba? And Mazino, finding another one. Hinahanap pa nga nila si Laz. Laz, saan ka na? Tago-tago lang dito sa pillar. Laz, dito na as. At isa pa nga. Kuha na dalawa. Left and right to. Kala ko ba naman? You know, tower defense yung Valorant. Grabe. Grabe naman yun. Laz. Oh, replay. Isang replay. Siyempre, Mazino moment muna. Ito. Kinagat ng aso. Basic lang. Basic lang para sa side take dito ng Leviatán. Unang pitik na kuha nila, and they actually parang already sense na madali talagang depensa na makakuha doon ng madali yung pag-atake at pag-execute makakuha doon ng Leviatán. And there we have it. A site completely open. Poof. Ganun yun, may magic. Yup. Okay ka. Umaga-umaga, nagpapakita ng tricks. Yes naman. Pakitaan mo naman kami ng matinding tricks dito. Leviatán, papunta sa B-side. Pwede pa nga kayong tumambling eh. Sobrang laki ng space eh. Ang problema lang, wala kayong spike. Yun lang. Iniiwan naman talaga nila. Better late than never. Yan yung tipong iniiwan pa para mag-gift wrap. Doon muna sabihin, sige na nga, pakuha nga to, lagyan nyo ng konting plastic, lagyan nyo ng bow, and here we go yet again. It's a present para sa side ng Leviatán. Pwesto naman dito sa may side, Sugar, zero pick pa nga, makamatay ka lang, tatlo na nga para kay King. And si Crow na lang. Siyempre, ito yung nest niya dito sa itaas, pero huhulihin na siya. Gusto gawing adobo manok, and there you go, snake bite para pang luto, seasoned and cooked. Gawa dyan ni King. Sarap nun. But you know what else is gonna be the adjective to perform that play? No. Nako, it was another flawless prime gaming round na naipakita na naman ng Leviatán. Hindi na kailangan ng spike plant doon, Dax. Kahit ubusin na rin yung mga kalaban nila doon, it was just as easy as that crispy, clean shots. And what else do we actually want here other than those beautiful plays? Uy! Yung Leviatán pa yung nag-cosplay! What? Kala ko yung Zeta Division. Yun nga eh. Oo nga, na-out-cosplay nila yung Zeta. Grabe yun. Interesting ah. Kaya pala nanalo Leviatán eh. Andun yung agents like sa totoong buhay. Silang tunay na nakalock-in at ito na naman tayo. Locked in here with Dep. High ground muna para sa kanya. As yung Cosmic Divide gives the space para sa Leviatán para makapasok dito sa site. Laking bagay itong hold control though. At yun na lang pwede gamitin sana ng Zeta para makapeak pero makaplant na rin. Mazino all the way to the back. Lockdown plus the nano swarms. Gandang setup dito ng Leviatán. Kuha na naman silang real estate. Gawang bahay, gawang DMCI. At ito na nga, pwesto nila mismo sa B-side. Paano kaya nila matidemolish ito? Mga establishment to na gawa ngayon ng Leviatán. Swarm grenades is makakomit mga too early para dito sa side ng killjoy nila. But Taco Lilia, mukhang mag-aabang in a singular angle. Of course, the recon ball is mabilisan pa nga nila mababasag. Now, the defense is gonna be delayed quite too soon. Flash break here coming out from the defense. At makikita mo naman, Taco Lilia, naku! Sugar Zero! Makakuha pa nga ng dalawa! Posible tatlong kanyang makuha, but like, it's not just as easy as that. You're up against two, and we see another round. Back-to-back po, makikuha na naman dito ng side ng Leviatán.
Isa na naman at hindi na natin sasabihin ang sinasabi ng ating taga-prophecy, diba? Time out para sa Zeta Division. Kasi kung hindi pa nila ma-handle to, sila yung mapapauwi ng Japan. Tara. That's a long flight home. Isipin mo na lang, Ling. At least ready na sila para sa Masters Tokyo. Ang tanong, magpa-participate ba sila as a team or as an observer? Oh, bakit? Grabe ka naman. Depende sa league. Mali mo, ano, Depende sa this is Pacific fun. League. Tapos, like, magbe-belong in different teams. Because we could possibly see a lot of roster Grabe ka, mas malala ka pa. Disband sa simula nung taon, ha? Okay ka. I mean, February pa lang na 2023. Ang masasabi ko lang sa'yo, pag sa una pa lang nakikita mo na hindi talaga nag-work, bakit mo pa sasayangin yung oras nyo sa isa't isa? Oh, I am actually starting to make sense now, di ba? Kala ko ako yung medyo ng throw shade dito. Ikaw, tinapon mo na yung buong kadiliman dyan, ha? Grabe. Grabe. Wala pa nga BPL. Pinikick mo na yung team. Dala. Ano ba? Sige, bigyan natin ng second chance. Okay, bigyan natin ng second chance. Sabihin natin yung timeout tayo man naisip na sila ngayon. Oh. Masabihin natin itong coach nila could have something na, you know, sort of like a pep talk. Guys, kung matatalo pa tayo dito, uuwi na. And sino gusto nun? Wala. Ako. Gusto ko na umuwi. Wag, hindi ka kasali dun sa voting po. Gusto ko makisama. May bosses rin po ako. At ito na naman tayo. Leviatán. Strong execute, strong presence. That's what they need para dito sa A-main mismo. Alarm bot, nakahanda na. And then na ngayon Nano Swarms, yung Killjoy utility para lang papigilan dito sa Takulia. 6 HP, isang pinga na lang, isang pitik ng bala. Patay siya dito. Stray shot if ever per 10. Makakapwitas na nga na isa. Dalawa, tatlo yung manangapay. 10, sige na nga. Kalahati mo na sana. Last though, with the cleanup crew alongside Crow. At mabilisan, lumalaban pa nga yung Zeta. Walang distant dito, di ba? Sabi ko sa'yo, nagalit na yung coach. Kaninang kalma pa nila eh. Ngayon, Zeta, mukhang it's the start of something new. Hindi pa naman match point, Dax. Kalmahan muna natin. Wala pang uuwi, okay? Okay po. Wala pang uuwi. Masaya pa yung mga players natin dito from Zeta Division. At mukhang buy round na naman tayo, mga sir. Makikita naman natin itong mga operator plays ni Def. At sana naman ay makatama. Diba? Nagtatangkang pa nga tayong makakuha dito sa B-site. Walang smoke na matatapon. It's just gonna be a quick cloud na may tatapon. Uy! Uy! Naku na naman! Sinayawan ng chacha naman tayo dito sa malayuan. At ayaw pa nga pumalag ni Dep na. Oh. Yes. Sinayawan ng chacha at mukhang dito na naman tayo playing a quick dance of tango here inside this map. 5 pa rin po ang nabubuhay dito para sa side ng Leviatán at mukhang ay naabangan talaga nila na may mag-aasim sa B but Zeta does not want to give that at all. Kalmado pa po yung mga kuya natin dito. Sa on the rotation. defense. Hindi ko get ba't ka natawa doon sa rotation eh. Nisik ko na lang saan ka madidadala tong chachang to. At ito na naman tayo. Papalag na naman pupunta sa may A-site. It's just Zeta hanging back. Pwesto na lang. Sa may flowers, sa may secret. Kung saan nakaintay lang sila as if ever. Lockdown muna. Ang iniisip dito ng Zeta Division, pero hindi pa naman nagko-commit ang Leviatán. Iniintay nila. Bumaba dito yung Spike. Bago ilabas yung Hunter's Fury as well as yung Lockdown. Si King nakatakas pa nga per not for long. Muntik pa siya matamaan dito. At wala pa yung plant eh. Nauubusan na ng oras bigla ng Leviatán. Wala na silang magagawa in terms of rotation. Kailangan nila makipaglaban dito sa site mismo. Per Takulia, nakaisa na lang fly in the sky. Ito na helicopter galing kay Takulia. Crodo finds King. Crow finds 2. Laking bagay yan. Depto, malapitan. Walang magagawa yung shorty. Kailangan na talaga i-plant dito ngayon ng Leviatán. No. Pero dahil sa pitas si Sugar Zero, yun lang ang kailangan nila para manalo ngayon. Prime targets para sa side ng Zeta. Nakuha pa nila yung hold dito sa round 2. Too close for comfort, honestly. Para dun sa depensa or
para dun sa side ng ZETA because if only na hindi nila nakakuha or na fully utilizing lockdown na yun, man, they could have been in a really bad place right now. But look at Taco Lilia though. Yun, kahit anong gagawin mo, sir, kahit ilang mapipitas mo, makikita mo naman how the crow just pecks away everyone na nagtataka nga magtatapak sa kanilang teritoryo. Laban. Okay. Territorial pala yung mga crow. Actually, they kinda are. I guess kaya nga tawag sila murder pag magkakasama, diba? Yeah. Nang bibiktim mo. Lalo. Oh. Tahimik muna tayo, guys, kasi wala pang nagaganap sa mapa. Diba? Iniintay ko lang paano may follow up yun eh. Wala eh. Wala eh. Wala. Umaga na. Good morning. Good Ano kayo morning. masarap i-breakfast mamaya? Baksilog. Oh, alam mo, ilang beses na natin ito pa yung iusapan na expert never natutuloy ang breakfast pagkatapos ng cast. Hindi, wala eh. Yun muna. Yun muna Pagod usapan natin. Hindi mong pikit na mata pero ito na close eyes dahil doon sa flash bigla na lang crow dito na sa sulok pero King tinuna na lang konting tulong kay Taco Lilia pero timing is everything. Sabi dito ni Sugar Zero pero bantay sarado puntik pa pero nakakadalawa pa nga si Sugar Zero dyan. Takas na lang into the tunnel we go yet again. Si King nahirapan. Gusto kailangan makuha yung spike. Makakapwesto na sana dito si Shy. At sa slow crawl niya, timing talaga ang magiging importante. Depth and 10. Crossfire, pinaghandaan. 20 seconds left pero buti nilang kita nga ni 10 dito si Mazino. Saktong spam. Through the link. Isang billboard ang nag-separate. Isang screen dito between Shy as well as si Dep. Pero paubos na naman ang oras dito ng Leviatán. Bigla nang backstab nga si Shy. At ito na, todo gamit ng rifle. Pero King nakakakuha na rin ng plant. May oras pa sana. Pero kailangan niya bitawan kasi huling-huli siya ni Ten dyan. 11-9, bumabawi pa ang ZETA ngayon. Man, they're running na the time. And not only that, parang nahihirapan talaga itong side ng Leviatán to even commit towards any site. There's always someone na nalasan sa smoke. There's always someone na mag-creep out pa nga para babackstabin sila. Kahit tatapunan mo pa ng Viper Spit, kahit pipilitin mo na maging sayo yun. But what if it's not meant to be? My gosh, Leviatán right now is joking? Question mark? Dwendel, umupo ka muna. Eh kung magkakatotoo nga, diba? Ang prediction natin, kailangan bumawi dito ng ZETA Division. At ito na naman tayo. Sulat na ba natin yung continuation dito sa next season? Cosmic Divide muna. Sa side ng Leviatán, tahimik ang hinahabol. Null Commando ang magiging sagot dito ng Crow at magtatapang si Laz. Kita niya daw, may smoke na nakaharang. Di siya makakapick with the operator. Saktong spam dito ng Mazino. Pero ito na naman sa holes. Jump pick para lang makakuha ng intel. Nanosars pero ang ganda talaga ng lineup. Mazino, hindi mo kakayanin yan pre. Nasa gitna ka ng fragment. Ikaw ay magiging bits and pieces na lang. Lockdown muna daw sa Leviatán. Sige nga, pick pa Taco Lilia. Papunish ka lang ngayon ni Laz. Nakatambay doon sa sulok daw. Nakakover muna yung lockdown so at least may space kunin ng Leviatán ang spike. Pero ZETA Division, yung pag-hold nila mismo, nakakasakal, nakaka-chokehold. Kasi Crow na lang, konting flash, huli pa rin dito ni Nosper. At ito na, 4v3 magiging palagan. Pero 10 and Def getting ready dito sa may tunnel. Heaven doon para kay Laz, scope in, isa na mga pipitas, 1v2 na lang. At sa may link mismo, ang magiging only pathway ngayon ni Lozer para pamalag. Pero sakto yung timing from top to bottom, kitang-kita, in sync ang ZETA Division. In sync talaga, double pick, malala. At kahit anong gagawin ngayon dito ng Leviatán, hindi pa sila makakaunlad from their 11th scoreline. Ngayon naghahabol na ang kanilang mga kalaban. Napakagandang utility usage, napakagandang stall. Hindi sila basta-basta nagpapaplant sa spy, nagpapaplant sa site. Hirap na hirap ngayon ang Leviatán. Kala natin, yun na yun. But it seems like they have a lot more to offer here tonight. And yes, the timeout is finally here from Leviatán. Did they actually call this right? May buy ba sila ngayon? Question mark. Parang alanganin ang pwesto ngayon ng Leviatán. Yeah. Ito lang yun eh. Dito mo, print out pa. Times ZETA New Roman. win. Actually, di ko sure kung anong font yun sa totoo lang. Times New Roman yun. May, Times New may Roman. ano eh, may ganun-ganun. Memorize mo? No. Bakit parang yes talaga tapos nag-no ka lang?
Ano ang favorite font ni Ling? Comic Sans. Comic Sans, totoo. I have, Made Dylan. I like that. Ang ganda yan. It's very aesthetic. Okay lang, doon ako sa Calibre, yung libre. Calibre. Oo, doon na kaagad, diba? Pero tong time mga to, bumabawi na ang Zeta Division. Lumalaban na talaga yung Leviatán. At kung pansin natin, diba? Ilang beses na lang execute dito ng Leviatán. Hindi nagpapatalo yung Zeta Division sa position. Hindi makuha ng Leviatán yung pitas eh. Yun yung naging sistema nila. Yun yung parang pang-call ng rotate. Pero Zeta has played relatively safe. Alam nila pwede sila mag-peak. Alam sila pwede sila tumakas. At dahil lang doon, palagi sila nasa position para lumaban eh. And this is where we actually see parang Leviatán na parang medyo nahihirapan talaga to even further go in for the pushes since the defensive side is playing this in a really site-intensive defense. And this is where we actually see them basically struggle in keeping this up. Kung paano ba talaga sila makakapag-push ng maayos if hindi sila makakapagpitas. And paano ba sila makakalamang ng kahit konti at makakapigil at prevent from a retake to even happen. Given that every ounce of utility is gonna be still online here coming out from the defense ng Zeta. Kaya may setup pa nga dito ang Zeta Division ngayon. At Leviatán, di naman nagpapakita at all yung depensa. That's the thing though. Kung mag-hang back ka lang naman, kung may pagka-passive ka mismo, make sure na bantay, sarado. Lahat ng pwedeng angle na gagamitin nila. Interesting enough though. May Viper screen na ready para sa may B side. So baka nga di makakuha ng intel yung turret. Pero wala naman point. Art na lang pala. Magiging galawan dito ng Leviatán. Tambay muna, tingin-tingin sa museo, tingin-tingin sa mga painting. Pero ito na tayo. Taco Lilia. Huli na si Ted. Seekers ilalabas na per depth. Able to find Taco Lilia in response. Push na mismo. Sa may A-site, may smoke na nakaharang. Di makakatulong mismo kagad si Sugar Zero. Pero as nawala yung Cloudburst, nahuli rin si Dep. Saktong timing para sa Leviatán. Ito na tayo daw. Konting smoke setup. Konting stars na nilalagay. Mga between na walang ningning dito sa may A-site. Ito na si Shido. Nakatago lang sa sulok. Here we go. Yet again. Gusto magpagkita. Dito sa may flowers. Bibigyan ng bouquet sana. Pero bulaga na lang. Sugar Zero with the takedown. Naging 3v3 pa. May cosmic divide pong nakaset up. Napakadelikado talaga itong ginagawa nila. Wala tayong audio na maririnig. Wala tayong anyone that would further even connect para sa mga snakebite at sa mga zone out utility na naitatapon dito ng mga kalaban nila. Now, Nosfer, lalabas pa nga ng ibon. Makapag-flash out for sure. Information kanyang maririnig. The third is gonna be confirming their position. Just yet, good old flash pick lang gagaling dito for all the way from the city. Of course, Sugar Zero, vulnerable indeed. At mukhang makita natin dito, Massino with the spray down. Naku naman po, mga kaibigan, Leviatán sa wakas on their match point. Isa na naman Mazino, Miracle. Ang ganda ng timing, basang-basa kung kailan bababa yung wall. At dahil lang doon, handa na siya para lang i-transfer. Kanan kaliwa, huli lahat kay Mazino. Maximum effort talaga nakikita natin sa Leviatán. Pinaghihirapan nila makuha itong mga site na to at ang Zeta Division. Well, they make them work for it. Pero in the end, Leviatán ready. Konting palakpak. Alam nila hindi pa tapos yung trabaho. Pero ito, let's go! Let's go talaga, Dax! Dahil isa na lang ang kinakailangan natin dito. Attacking-sided, now or never. Bibitasin sana ito si Dev. Napaka-asim, napakalapit sa kanyang mga kalabat. Mukhang they are deciding to back on away. Napaka-delix din. Tingnan mo naman, may KO flashes, may star, posibleng gravity well. Habang talaga need nila dito na magkakamali yung jet. But the question is, which jet ang magkakamali dito alam sa na angle na to? Ready na. Taco Lilia, in-expect na lang. Ginawa na kanina ng Zeta Division. Inulit muli para sa walang makuha. Snakebite muna daw. Making sure na walang nakapwesto dun sa ramps. Nalong na lang sa long. At si Crow pa nga makakuha ng isa. Still, 4v4. Back off muna dito ang Zeta Division. Bumili lang sila kung ano man pwede lang i-afford. Dahil ito na. Habing last round, kung manalo pa ang Leviatán. At the very least, nakabili ng konting space dito ang Zeta. Pero Leviatán, di pa sila tapos. Pwede naman nila diretso itong site na to. Isang execute lang eh. Worth it ba na nawala ba talaga tong attacking-sided jet? Because mahihirapan talaga sila makapag-further penetrate ng side. Now, nakakarinig sila, nakakaramdam, nakakalabas pa nga ng ibon, makakapag-flash pa nga. But si Crow, nakuha ng isa. Sugar Zero, mukhang dito pa nga tayo makakita ng konting bigayan sa site muna. Walang spike back na magaganap. At Zeta naghahabol na naman. Nakakaumay ka na ba ng isang OT dito, Ling? Tutuloy pa ba tayo sa ating series na to? Leviatán,
huling-huli mid-transition at sila pa ang nalugi dahil lang doon. Sige, na-clear out nga ng Leviatán sa simula. Pero the fact na nakakuha si Crow ng isang pitas, naka-back off sila dito, and naging malaking distraction siya para kay Sugar Zero, alam mo na namapalag talaga tong ZETA Division ngayon. Gulat rin, Leviatán. Anyari, paano yun? That was their round to win. Nandun na sa kanila ang lahat. Ngayon, kailangan pa nilang paghirapan. Stinger, Spectres, para pumalag sa Rifles. Eto na, last round of regulation. Laban kagad. President, mali yung dash. Nahuli doon sa sulok. Stand in the corner. Pinagalitan ng teacher. At yun nga, si Nosfer pa ang makakahuli sa kanya. Kailangan talaga nila ito'y paglalaban. And of course, they have to make use of the initial picks that they got. Now that the Jet is gonna be off the table here para sa side ng depensa, ZETA, what can they do at this one? For sure, they have the advantage sa kanilang mga arsenal. They have everything that they need. Utilities side by side with the agents that are still gonna be alive. Nako, tingnan natin if they even decide to re-engage ng Killjoy. Posible pa magkakamali! Mazino! He's gonna be taking out 2. Nako naman, Leviatán! He's gonna be... Uy! Di pa nga nila itutuloy yun. Kunin mo na ang spike, get the orb, and keep your enemies guessing. May Cosmic Divide naman dito para sa side ng Leviatán and Mazirno. Ayun na naman, may moment, parang hype na talaga yung crowd dito sa São Paulo QC as Leviatán mag-rotate na rin papunta sa may B-site. Alam naman nila, may Astro Vipers ang setup dito. Naka-ready na yung wall para makuha yung site. At asa na naman tayo doon sa dynamic duo na nakagawa ng panalo kanina, Crow and Sugar Zero. Rifles at the ready. Cosmic Divide now, dash in, peak na sana. Ito na si Crow, lumulusog na lang. At huli pa si Taco Lilia through the nebula to. Finds the second one. ZETA Division, digging deep para sa round na to. Pero yun na si King, makakalaban pa rin. Flash into the takedown at hindi pinabayaan to ng Leviatán. We will end with a 2-0. Puro 2-0 sa arang to. At ang Leviatán ang makaka-eliminate sa ZETA Division. Napakagandang laban yun, Dax. Akala ko pa nga mag-overtime, but mukhang nakakarinig pa nga tayo. A few more hints on how the round was basically going. Quite a disappointing, quite a disappointing run here coming up from the side nga pala dito ng ZETA Division. But, maybe it's not just their time yet. You see how their mechanical prowess is basically showing throughout the server and how effective they are as a team naman din in providing those efforts in penetrating the sites, committing for the objectives. But it's just that, makikita natin on how Leviatán is just significantly better. Ay, no? Vamos. Hey, diba? Hype na hype. Moment. Pwede na umuwi. Sabi dito ng Leviatán. At papauwi na nga nila ang ZETA Division. Sa totoo lang, sige, halatang Leviatán ang may advantage. But dito naman sa Pearl, konti na lang makakuha na sana ng ZETA Division. Konti na lang kita natin na may laban pa naman. May pagka-clutch. Pero yun lang, masyado maraming rounds na nakuha yung Leviatán. At dun sa dulo, nakita na naman yung Mazino Magic. Miraculo dun sa main. Like, palagi na lang may moment dito sa Mazino at laking pick-up talaga dito para sa Leviatán. Having that decision-making, having those angles para lang makahanap ng madaling pitas. And sobrang worth it din talaga. And the changes overall talaga nagagawa nila for their roster. And you could see Leviatán overall talaga providing a better performance, I could say, compared to what they have been displaying so far. You saw glimpses of their mistakes talaga, but yung mga stuff like that could easily be parang maayos talaga. And it's in no time at all talaga na ma-figure out nila yun. For sure, after watching this game, ZETA has a lot to learn pa. And for the side dito ng Leviatán, my gosh, parang it was just only a few inches from perfection at that point. Yung map under 1 talaga, ang ganda na nakita natin sa Leviatán. Pero dun sa map number 2, at least naging delikado ang kanilang pwestuhan. And eventually, ZETA Division, they strung along a few rounds along the way na nagets na nga nila kung paano pupwesto yung kalaban, kung paano yung magiging sistema. And I think that's one thing na pwede talaga i-look forward to ng ZETA Division. Kung may oras sila, especially in a league system, baka mas gets pa nga nila paano individually kalabanin yung mga fellow teams nila, diba? Na ikikita natin, paulit-ulit sila maglalaban. This ZETA Division team can get better than ever na nagigets nila kung paano gagalaw ang kanilang opponent. And it really was the case nung second half Nung hindi na sila napipitas mga aga, doon sila nanalo. But then again, last round mismo, 3-0 kaagad sa simula. And that was just perfect for Leviatán to do what they've always done.
not only that, parang they already have parang that turning point confidence talaga that sort of like solidified their victory even there, and like it wasn't just like a fluke for them to win out this entire series. You could definitely see what they already deserve their position right now. They displayed overall like really good team fundamentals, not just in a set at pinakita nila yun dito, especially sa depensa nila. They had not only those proactive pushes, they also had like really good map control. Kahit sabihin mo talaga, well, in terms of like looking at their utilities alone, they decided to switch things up every now and then. The kill-through setup was not just seen in a single, parang heavily invested in a single site, but you could also see them parang putting it out din sa B-Link, putting out like a Viper Spit every now and then dun sa across the map, which is like made a huge difference, and we could definitely see how the outcome already is today. Marami natin points dito. Pero syempre, may points pa ang ating host at panel nandyan. So, lipat namin kayo kay Kelly Team Bruce. Go ahead. Maraming salamat, Link2X and Dax. At ayun na nga, tapos na ang ating pangatlong series for today, and Leviatán ay magpapatuloy sa kanilang journey dito sa VCT LOCK and Grabe, ang 2-0. Omega bracket natin ha, Bruce. Omega bracket starting to shape up to be one of the biggest and toughest competition so far. Kasi kung nakikita natin dito, wala silang pinapalampas. 2-0 lahat ng series natin ngayon, and bukas naman meron pa rin tayong 3 series ulit, and makikita natin kung 2-0 ba talaga. I mean, ang meta. ang meta dito sa Omega bracket, kasi starting at Alpha, ganun din naman yung day number 1 ng Alpha bracket, 2-0 din. Pero before we dabble into yung mga nangyari, let's head on over and tingnan natin yung stats ng mga players and performance going in, and as well deserved Mazino MVP. Kung nakikita mo talaga, if you're Mazino watching, Miracle ang tawag kanina ng mga casters natin. Exactly. Very close game talaga. First half of the game pa lang, no, talaga, Bruce. Sobrang close ng scores ng dalawang teams natin. But entering the second half of the game, of course, Leviatán took the lead after a few rounds. Pero nag-turn around to, no? I think around round 18, doon na nag-start talaga na makascore uli ang ZETA division. Yeah, medyo malayo-layo talaga yung performance. I mean, nung pagbawi ng ZETA division, kasi it was hard stuck 11 for Leviatáns, and then at some point sobrang nahirapan sila. I think one of the key factors kung bakit nakakabawi talaga yung ZETA is yung aggressive peaks ni Sugar Zero sa mid, and every time he denies entry over there, he gets 2Ks in the process. Hindi lang isa yung napapatay niya, dalawa din. And I think for Leviatán as a team, they're very dependent on being alive as 5 para makakuha ng buong site. And then mostly as attackers, they always do a sacrificial play para kay King. I mean, considering si King naman ay siya yung si King is technically the IGL. He is technically the flex from Leviatán. So he always plays this sacrificial kind of play on the side of Leviatán. I mean, kung nakita nga natin the entry the other pushes, King. kung nasa A side sila papunta, it's always King taking care of flankers, making all these noises ibang sides para lang it would buy more time on the side of Leviatán. Pero nga, since medyo mahina yung naging approach ng Leviatán going into being attackers, mas nakaka-reposition agad yung ZETA division. Pero at some point, nakabawi pa rin naman sila. It still boils down to being cohesive enough, and Shy, as we are looking at his statistics over here, sa game 1 pa lang, Kelly, hindi nakita siya natin, mahiyain talaga, hindi siya Bruce. mahiyain. Very committed. Yung commitment niya, pwede mo itong pakasalan kasi yung commitment niya over to his site. Kasal daw agad, no? Kasal agad kasi kung maganda yung commitment, ganun talaga eh. Bakit hindi? Ganun. Hindi, wag din tol. Shy, not a red flag at all going into this tournament, and then going into this series, he commits to his site hard on, and then 3Ks, 4Ks, just to defend his site, and then yun, nag-open na yan ng more opportunities for Leviatán to close the round. But aside from Shy, ang nag-shine talaga, Shy tas shine. Ang nag-shine talaga for me is itong si Mazino nga. Mazino talaga. After the 4 straight rounds of winning dito sa ZETA, aba, gumawa na miracle na naman eh.
Yeah, Itong exactly. si Mazino. The best things Alam is mo, yung... ang galing niya eh. Like, hindi mo makikita agad kung saan siya pupwesto. Magugulat ka na lang, boom, may 3K na naman siya, may 2K na naman siya. That's what you call, mastery of your very own agent. He's playing Astra. Alam niya kung saan ipa-place talaga yung mga nebulas niya or everything. Yes. Yung smokes And niya. hindi delay yung mga ano niya eh. Like, the utilities itself. Your reactions niya, I think to sum almost everything up here in day number 7 here at VCT Lock In, kundi ay nanalo yung fan favorites ng ating Pilipinas. Congratulations to Team Secret. Team Secret. Sila na ngayon ay napupunta sa round 2 ng ating actually lock-ins. And then so far Team Secret magkakalaban niya yung Natus Vinciri. Yung Leviatán naman ay mag-aantay kung sino mananalo sa Team Vitality versus Global Esports. And then tomorrow, huwag kayong aalis kasi matulog muna kayo for now. Pero there's a lot of games tomorrow dito lang sa Valorant Esports Philippines. Tune into the page para malaman nyo lahat. Ako nga pala si Juicy Brucey at eto naman si Kelly, well, thank you so much guys sa lahat ng nanood at matulog na tayong lahat. More to come tomorrow. Huwag kayong mag-alala, may Valorant pa mangyayari. VCT Lock and PH Broadcast will be taking a break. We'll be right back after a few hours. Make that 10. Unlock the wreck, for real.